Masayang pamilya ang tayong pinangarap ni Ariana kasama ng anak at asawa at sa pitong taong pag-asama, masasabing tagumpay at perpektong pamilyang nabuo nila. Subalit isang katotohanan ng tila titibag sa kanilang pag-asama. Paano kung malaman ni Ariana na ang pinagkakatiwala ang asawa ay nagtaksil pala sa kanya? Handa ba siyang magpakamartiri bilang siya ang legal na asawa? O dahil sa nalaman dito magsisimulang masira ang kanilang pagsasama? sundan ang kwentong pag-ibig ni Ariana at Nathan at kung paano sila susubukin ng kapalaran. Please, don't leave. Hindi lang naman ikaw ang nawalan, kundi ako rin. Parang awa mo na. Wag mo kong iiwan. He pleaded. He pleaded na para bang siyang pinakakawawang tao sa buong mundo. But no, I've had enough. Hindi ko alam kung kaya ko pang gumising araw-araw na siya ang makikita ko. Sinaktan niya ako. Tinapon niya lahat mong binigay ko sa kanya. Wala siyang tinira, wala siyang awa. No, you're late now. Bumalik ako at handa akong patawarin ka. But again, you failed me. Nangilid ang mga luha sa aking mukha. Sobrang sakit. Sobrang sakit na parang di ko alam kung paano ko pagagaanin ang nararamdaman ko. Ariana, pinikit ko ang mga mata ko at narinig ko naman ang pagbigkas niya sa pangalan ko. This could be the last time na marinig ko siyang sabihin ang pangalan ko. Pagkatapos ito, wala na. Ayoko na siyang makita pa. No, stop bothering me now. Ayoko na. You talk my all. Wala kang itinira. At paano pa kita magagawang patawarin? Kung ang tayong dahilan para patawarin ka, pinabayaan mo pa? With that, I turned around and once again, pinangako ko sa sarili kong hahanapin ko ang sarili ko at hindi hindi nababalik pa sa kanya. Seven years of being married. Happily married. I am contented. Masaya akong gumising araw-araw. At ang makikita ko yung mukha ng asawa ko. Masaya akong mabako ng maaga para maghanda ng almusal sa mag-ama ko. Masaya ako na magmamadaling araw sa paggawa ng pack lunch nila para masiguradong hindi sila magugutom sa maghapon. Masaya ako naglilingkod sa kanila. Ibibigay ko sa kanila ang buong buhay ko. There are times may isip ko kung ano kayang narating ko, kung nagpatuloy ako sa pagiging nurse ko. Ngunit kapag tinitingnan ko sila, si Nathan at ang aking anak na babae, si Angela, masaya na ako. Mom, iniisip mo na naman kami, sabi ni Angela, habang tinatawag niyang atensyon ko. Busy kami sa paghahanda. Para sa birthday niya at ito ako nangangarap ng gising. Baby, hindi ka na nasanay. Ganyan tayo kamahal ng mommy mo, kaya kahit magkasama tayo, tayo pa rin ang iniisip. Sagot ng asawa ko, sabay kindat sa akin. Nathan is a cardiologist. Obviously, sa ospital kami nagkakilala and when he got married, he told me to stop working since medyo masera ng pagbubuntis ko noon. Mom, stop daydreaming and finish baking my cake. Love you, Mom. Sabay takbo palabas, sabang tawa ng tawa. Minsan talaga, Han, hindi ko alam. Kung six years old lang talagang anak natin, iiling-iling na lang nasambit ko sa sobrang pagiging bibo ng anak namin. Tumawa lang si at inubos ang kape pagkatapos hinila ko parehapin. Sweetheart, magaling ka lang talagang mag-alaga kaya't sobrang bibo ng anak natin. Pero mas mapapatunayan mong magaling ka talagang mag-alaga kung bibigyan mo ako na isa pang bibong anak. Ilang buwan na akong hinihiling na magbuntis ulit at alam ko namang medyo naiinip na siya. Ayoko na kasing magbuntis ulit kasi takot na ako. Pero seeing him wanting a big family makes me forget my worry. I'm not yet sure kung may laman na ba ang sinapupunan ko o hindi. Kaya wala pa akong guts para sabihin. I don't want him to be disappointed kaya't saka na lang kapag sure na ako. Tumalikod ako, tumarap sa kanya. Pinulupot ang mga braso ko sa leeg niya. Mm, well, kung magiging mabuti ka at pagligayahin mo ako mamaya sa kama natin, baka mabuntis ako, di ba? Pangasar ko sa kanya. Binigyan niya na nakakalokong ng ite at sinabi, Paano kaya kung ngayon na natin gawin? Ang kanya mga kamay, marahan na humahaplos sa gilid ng aking bewang at marahang nagtanim ng maliliit na halik sa aking mukha. At alam kong kapag di ko siya pinigilan, maaaring mapunta nga kami sa ganoon. Nathan is insatiable. At kahit mahigit pitong taon na kaming kasal, wala pa rin siyang kasawa-sawa sa ganoon. Minsan nagpapanggap pa akong pagod na pagod para lang makapagpahinga kami sa ganoon. Mister, kasalukuyan tayo naghahanda para sa birthday party ng anak natin. Ayaw mo naman siyang magalit, di ba? Trying to divert his focus, alam ko kung gaano kahirap para sa kanya. Isang buwan siyang wala sa bahay dahil sa mga medical mission at kaninang umaga lang siya nakarating. Kaya alam ko Kani na niya pa ako gustong gustong lang sa kwarto. Bumuntong hininga siya at tinalikan ako na mapusok. Ngunit mabilis din tong natapos. Sige, sige. But promise me that will you will give me your night later, okay? Tamango ako at tinalikan siya na mabilis. Bago ako bumalik sa gawain ko. The party went by. Napakaraming tao. Ang aking anak napaka-friendly kaya marami siyang besita. Isama mo pa ang mga kaibigan at katrabaho rin ng asawa ko, kaya't sobrang daming bisita na dapat na sikasuhin. Kumuha kami ng tatlong tutulong, ngunit di ko mapigilan ang sarili sa paggawa ng ilang gawain. Sa ganito ko na lang kasi may papakita ang pagmamahal ko sa anak ko. Nathan has been sacrificing a lot para may makain kami at magkaroon ng magandang buhay. Besides, I don't want my in-laws to say na nagpapakadonya ako. Aminado ko ayaw sa akin ng father-in-law ko. Mabuti na lang tanggap ako ng biran kong babae. Abala ako sa paghanda ng inumin na may umakap sa akin mula sa likod. Alam ko ang pabango niya at sa kanya lang ganito ang reaksyon ng katawan ko. Sa kanya lang. Sweetheart, you are so tired na. Let the maids do that and just enjoy the party. Narin na mga katrabaho ko sa labas. They're looking for you. I smiled and nodded at sinabi kong lalabas ako pagkatapos kong mag-ayos. Hurry up, okay? Kamala siya sa pagkakayakap sa akin at saka ako hinalikan. Lumabas siya pagkatapos din noon. Marami na sa mga katrabaho ng asawa ko ang dumating na makalabas ako. Dati ko rin silang katrabaho nung di pa kami kinakasal ni Nathan at ngayong nakikita ko sila, para nakakaramdam ako ng ingit kasi buti sila, malayo nang narating. Pero bago pa ako malunod sa ideyang iyon, nakita na ako ng mga ito. Ariana, come here! Lumapit sa akin isang lalaki na ka-white shirt at jeans bago pa ako makapag-react na yakap na niya ako. Namiss ko ang lalaking ito. Ilang buwan na rin simula nung huli ko siyang nakita. Siya lang kasi ang mahilig bumisita sa akin. Jack! Gumanti ako ng yakap at narinig ko siyang tumawa. Ang tagal kitang di nakita. Natatakot akong bumisita eh at saka baka ibalibag ako ni Doc. He said pero alam kong nagbibiro lamang ito. Labas-pasok ka dito sa bahay kaya lang nagkataon kailangan niyang umaten ng seminars and medical missions kaya hindi siya nakakabisita. Baliw ka talaga. Inahanap ka minsan ng inaanak mo, yung pasalubong niya raw. Sabay na rin kaming natawa at saka nagtuloy sa lamesa sa mga kasama pa nila. Noong nakita naman na ako na iba pa rin ang kasama, lima tapos tapos sa kamustahan ang nangyari. Lahat sila may ngiti sa kanilang mukha. Tuwing pinag-uusapan nila ang kanilang trabaho at kahit alam mong mahirap, ang mag-assist na maraming pasyente ay mapapansin mo pa rin ang kakaibang saya. I just hope na ayoko na lang mag-isip, Ariana. Nasan pala si Doc? Mula nang pumasok siya kanina sa bahay niyo, eh, hindi na siya bumalik. Kumunot ang noo ko sa narinig ko. Mula nang punta niya ako sa kusina, hindi ko na to nakita. Wala siya sa kwarto namin dahil nagpunta ko ron kanina para magbihis bago lumabas. Tingnan ko lang muna sa loob. Tumayo na ako at bumalik sa loob ng bahay. Baka kasi may problema kaya hindi na siya nakalabas. Tiningnan ko ang kwarto sa unang palapag at di ko siya natagpuan. Umakit na ako sa taas at tumiretso sa library sa itaas. At bago pa ako kumatok sa pinto, may narinig ako mga boses mula sa library. Narinig kong nagtawanan ng asawa ko at isang babae. At kahit ayoko mag-isip ng masama, naramdaman ko ang sakit sa dibdib ko na ngayon ko lang naramdaman sa loob ng pitong taon naming kasal. Puro ka kasi kabaliwan ang nasa side tayo. Yan tuloy. Sabi ng babae na may kasamang pagtawa sa bandang huli. Nagkasabi lang naman ako ng totoo. You are beautiful at totoo yun. At isang pagtawa na naman ang narinig ko mula sa kanila. Narinigip ang dibdib ko. Halos hindi ako makainga sa mga narinig ko. Ang aking asawa hindi kayo naman tinatrata isang babae ng ganito bukod sa akin. Hindi siya kailanman naging ganito kagilaw sa iba kahit pa sabi nating doktor siya. Nga pala ito yung t-shirt mo. Hindi ko na naisauli sa'yo after that night. T-shirt? What t-shirt? Ganito na ba sila kapalagay sa isa't isa na nagawang ipahiram ng asawa kong damit niya? At anong sinasabi niyang gabi? Ano ang ginawa nila? napakaraming tanong na nangangailangan ng mga sagot. Paglilinaw. Nanginig ang kamay ko na nakahawak sa doorknob. Di ko na magawang pihitin pa to. Gusto ko umalis na lang para hindi ako masaktan. Pero parang di ko maihakbang palayo ang mga paa ko. Shit, Ariana, this is not you. Umalis ka't iligtas mo yung sarili mula sa madilim na sakit. At bago pa ako matras, bumukas ng husto ang pinto. At doon ko nakita ang aking asawa na may kasamang magandang babae na nakahawak sa kanang siko ng aking asawa at ang aking asawa malawak na nakangiti sa kanya. At nang makita niya ako, he said, Ariana, after Tiffany's birthday, naging maayos naman ang lahat. We went for a vacation for four days at masayang-masayang anak ko dahil after a month, wala nang asawa ko sa amin. Nagkaroon kami ng bonding time. Well, ang babaeng nakausap ng asawa ko sa party ng anak ko, malamang nakasamahan ng asawa ko. Cardiologist din pala siya kasama nila sa ospital at sa medical mission. Ang pangalan niya Karisa Pineda at kasalukoyin daw silang gumagawa ng case kaya lagi silang magkasama. Hindi ko alam kung bakit pero sa tingin ko napaka-defensive nila. Kinausap pa ako ng asawa ko ng gabing yon at sinabihan akong di dapat magselos or wag mag-overthink na mga bagay-bagay. Tumingin ako sa kanya. Tinanong ko kung bakit siya nagpapaliwanag kahit di naman ako nagtatanong. Pero sinabi niya lang, mukha daw ako nang nagselos na makakasira sa party. Kaya raw siya nag-explain. Gusto kong maniwala. Gusto ko itapon lahat ng mga negative na naiisip ko. Pero hindi ko mapigilan. Aaminin ko I feel so insecure. Pakiramdam ko anytime kaya niyang agawin ng asawa ko. At ngayon pa lang na iniisip ko yon naninikip na ang dibdib ko. I was obviously silent the whole vacation at ilang araw ako na natiling ganoon. Ni hindi ko kayo makipag-usap ng matagal sa asawa ko. Kaya bago pa siya makauwi, pinipilit ko ng matulog. And I know it's wrong. It's been two weeks mula na makauwi ang asawa ko but I haven't granted him his needs. And now I think that I'm being a selfish brat. Di naman ako ganito. So para naman makabawi ako sa asawa ko, nagpasya ako sorpresahin siya sa ospital at humingi ng lunch date. Ang tagal na rin simula nang kumain kami sa labas na kami lang. Kaya maganda na rin sigurong kumain kami sa labas. Naglakad ako sa corridor nang mabangga ko si Jack. Kahit saan talaga napakadaldal niya. Alam mo kasi, Ariana, magpasalamat ka na lang na pinapansin kita. Yung iba nga dyan eh, kulang lang eh maghubad sa harap ko para lang mapansin ko. He said while chuckling at nakakbay sa akin. Naku, kung di ko lang best friend to, kukutusan ko to talaga. Masyadong conceited. Oo na lang, Jack. Alam mo naman na marami pa lang nagkakagusto sa'yo eh. Bakit di ka nakakapag-asawa? Aba, hindi ka na rin bata, no? 32 ka na. Naka-32 ka naman dyan. Yung asawa mo nga, 33 na. Marami pa rin nagkakagusto. Sa akin pa kaya? Kumunot ang noo ko sa sinabi niya. Alam ko naman na gwapong asawa ko at marami nagkakagusto sa kanya. Pero ang marinig ang bagay ngayon, ang pinakahuling bagay na gusto kong marinig. Oh, ano yung mukhang yan? Ariana, seven years na kayong married ni Nathan. Mahal na mahal ka nun. Imposibleng ipagpalit kanya. niya. Pilit naman akong umiti sa kanya sa tinuran niya. Oo, oh, mahal ako ng asawa ko. Yan dapat ang itatako sa isipan ko. I know, Jack. No need to remind me. He smiled at me and told me na samahan niya ako sa office ng asawa ko. We were talking habang naglalakad at nakakasabay na rin sa akin when someone spoke at our back. Doc Jack, pwede mo nang bitawan ng asawa ko? At naroon ng aking asawa, malawak na nakangiti sa amin. He may sound jealous pero alam ko naman, biro niya lamang iyon. He knows that I love him. Masyado na ata siyang tiwala na hindi ko siya ipagpapalit. Karabi ka naman, Doc bago ka pa dumating sa buhay niya, kasama niya na ako. Jack teasingly said, at tuluyan niya na ako niya palayo sa asawa ko. Natatawa na lang ako sa sanasabi nilang parang mga bata. Oo nga, pero ako naman ang pinakasalan niya, kaya layo-layo rin pag may time. Tuluyan niya na ako na palayo kay Jack, at sa Jack naman nagkunwaring nasasaktan at may pahawak-hawak pa sa dibdib. Kung tititigan mo, parang di sila mga doktor kung magbiruan. Sweetheart, ba't ka pa nagpunta dito? Any problem? Tanong niya habang papunta kami sa office niya. Matapos sa nakamamatay na biroan nila, ay nagkahihwalay na rin kami. I looked at him and smiled. Grabe, namiss ko siya. Araw-araw man kami nagkikita, pero dahil sa sobrang pag-iisip ko, parang ilang taon kami hindi nagkita. Wala naman. I am just wondering if I can ask my dear husband to eat out? Hmm, syempre naman. Matutuwa ang asawa mong kumain kasama ka at baka kakainin ka rin. Nathan, mulalas ko. Grabe talaga tong lalaking to. At ayun, tawa siya ng tawa. Para lang ewan. What? Nadayat kaya ako? Lagi mo akong tinutulugan? Bigla naman ako na konsensya sa sinabi niya. Pakiramdam ko tuloy. Pinagkaitan ko siya ng kanyang karapatan. Nang dahil sa pagiging insecure ko at sa sobrang pag-iisip, napabayaan ko na siya. If I want to keep my husband with me, dapat alam ko at ginagawa ko responsibilidad ko. I almost screwed things up. Oh, napaisip ka na dyan. My husband said, when we reached his office na wala pa rin siyang narinig mula sa akin. I'm sorry. Marahan niya akong hinila at kinulong sa mga braso niya. Sweetheart, kahit naman walang ganon, that doesn't mean that you are a bad wife. Mahal kita yun ang tatandaan mo. With or without it, I will stay with you, okay? sa sinabi niya lalo kung kinain ng konsensya ko. I feel so guilty sa lahat ng mga pagkukulang ko. Pero syempre wag mong iisipin na idayat pa ako kasi hindi ko alam kung mapapalambot ko pa to. At do'y naramdaman ko, may matigas at malaking tumutusok sa akin siya. Nathan! Sweetheart, sige na kasi. Pumayag ka na. Pamilit pa ni Nathan sa akin. Kanina pa niya ako pinipilit sa suggestion ng kapatid niya na mag-migrate na sa Canada. Matagal na nasa Canada ang kapatid nitong si Carol. Dati pa ako kinakausap ni Carol na mag-migrate doon, pero ayon ni Nathan at katakataka, nagbagong isip nito at ngayon ngay gusto niya na kaming tumira doon. Give me enough reasons para pumayag ako. I won't just say yes without giving me good reasons to go. Maaari tayong mas mamuhay na simple doon, baby. Pwedeng sa clinic na lang ako, and then you can assist me. Tapos mas magandang opportunities for Angela doon he said habang sinusundan lahat ng pagkilos. Tulad ng sinabi ko kanina niya pa ako kinukulit, na tipong hanggang sa pagpaprepare ko sa pagligo, sinusundan ako. At bakit ngayon mo lang na-realize yan? Matagal ko na rin sinasabi yan pero hindi ka pa rin pumapayag noon. Bakit ngayon? Sabi ko habang patuloy na kumikilos. Sinimulan kong tanggalin ang aking damit mula sa itaas hanggang sa ibaba. naka sa at shorts ako kaya nauna kong tinanggal ang blouse ko. Hindi ba pwedeng magbagong isip ko? Sabi niya habang di niya na ako sinusundan. Nakatayo lang siya malapit sa kama at nakatingin sa akin na para ako napakasarap na pagkain. Di ko maiwasang mapakilo sa titig niya. Ganyan ang epekto niya sa akin. Tingin niya palang nadadala na ako at hindi maganda yon. I don't want to fall to his trap. Baka mamaya, mapapayag niya pa ako nang wala sa oras. Napaiwas ako ng tingin at ipinagpatuloy ang pagtanggal ng dalawang natitirang tela sa katawan ko. At nang tuluyan ko ng matanggal ang lahat, binalot kong aking tuwala sa aking katawan at tumarap sa kanya. Alam kong pwedeng magbagong isip mo, pero nagugulahan lang ako sa bigla ang pagbabago. Anyway, pag-isipan mo ulit. Ayoko mag-oo tapos mamaya ikaw din ang uurong. But I won't. Well, it seems na siya ang masyadong naaapektuhan ngayon tila magandang para nito para tumahimik siya. And finally, end this conversation for now. Nakukulitan na kasi ako eh. Gusto ko siyang pigilan sa pagpapumilit ng ideya dahil may nararamdaman akong masama dito. Lumapit ako sa kanya. Nakita ko kung gaano kadalim ang kanya mga mata. Hindi iisang beses ko siyang nakitang napanunok at tila nahihirapan siyang huminga habang di niya maalis ang kanya mga mata sa akin. At nang makalapit ako sa kanya, umupo ako sa kandungan niya. Inilagay ang mga braso ko sa leeg niya. Han, pag-isipan mo ulit ha? Sabi ko sa kanya, habang kinagat ang labi ko na inaakit ang sarili ko. I mean, him? Shit! How can I do this well kung pati ako'y nadadala? Ramdam na ramdam ko ang body niya sa perlas ko. Lalo pat wala akong ibang suot kundi towel. But no, kailangan kong gawin to. Pero bago pa ako makagalaw, diniin niya ng labi niya sa labi ko at sinimulan akong halika na mapuso. At aaminin ko, I cannot protest to his kiss. His kiss is my weakness kaya kahit may mga panahon na nag-aaway kami, kapag hinalikan niya ako, tila humihinahon ako. With those weeks, I was sulking. Iniwasan ko talagang magpahalik sa kanya. But now, paano ko nga ba naisip na baliwalay ng halik niya? Eh nilulunod niya ako sa halik niya. He kissed me with all of his love at gumanti rin ako ng halik sa kanya. Nagsimulang gumala ang mga kamay niya sa katawan ko habang gumagalaw ang balakang niya na parabang giniling niya ang sandata niya. And before I knew it, pinagtak sila na ako ng katawan ko na tinanggap ko na siya para ang kanin ko. Makalipas ang tatlong oras, naligo na rin ako at para sa aking appointment. Sobrang late na nga ako. Kanina pa tumatawag yung mga kaibigan ko na tatagpuin ako. Pero hindi ko lang din siya mapigilan. Hindi ko kaya dahil honestly speaking, gusto ko rin. Sino ba namang asawa ang aayaw? Nathan has always been a beast in bed. At lagi akong susuko sa kanya mga pangangailangan. Yun lang ang kaya kong gawin. Wala naman akong trabaho. Siya ang bumubuhay sa aming mag-ina. At yun lang ang kaya kong gawin para mabayaran siya. Na makaalis na ako, Naabutan ko lumabas din sa si Nathan at sinabi sa kasambahay na kailangan niyang dumalo sa isang emergency. Anyway, he's always been like that, kaya sanay na ako. Nagmamadali akong sumakay sa kotse ko at nagmaneho ng mabilis papunta sa meeting place namin. Lagot na talaga ako. Kanina pa tawag ng tawag ang mga kaibigan ko eh. Naipangako ko kasi na akong sasagot ng lunch at base sa oras, 15 minutes na lang lunch time na. Dali-dali akong pumunta ng seafood restaurant and immediately saw the three of them chatting. And even before I reached their seats, nakita na ako ni Jack na kariban Pilit na hinihilang isang iPhone sa katabi nito na si Glenda. Ariana, my God, bakit ngayon ka lang? Naiinis na ako kay Glenda. Nagliwanag ang mukha ni Glenda nang makita ko at patakbong lumapit sa akin tsaka hinila ng mabilis patungo sa table nila. Nang makarating kami sa table, Dali-dali siyang hinampas di Karil, na bagamat pinakabata, ay eh, siya namang pinakamatured sa kanila sa pag-iisip. Glenda! Kahit kailan ka talaga? Can you act a little ladyish? Glenda pouted, and looked at me with help. Me, please, eyes? Ang kulit talaga. Samantalang siya, siya naman ang pinakamatanda sa amin. They've been bullying me since forever. Buti ka pa, Ariana. Mabait ka sa akin. Hoy, Glenda! Hindi ka naman inaapi. Sadyang isip bata ka lang. Napatawa na lamang ako. Matagal na silang ganyan para mga asot pusa lang. Kung hindi ko lang iniisip siya na ayos sa mga doktor, iisipin ko may gusto sila sa isa't isa. Tama na yan mga bata. Mag-order na lang tayo. We settled on our table and called for a waiter for our order. Alam ko kanina pa sila gutom dahil kanina pa nag yung dalawa. Si Karel as usual, tahimik lang at nagbabasa ng libro. But knowing her for 10 years is enough for me to know that she is already hungry too. Kamusta ka naman, Ariana? Tanong ni Karel pagkatapos kunin ng waiter ang order namin. Hindi karaniwan para sa kanya na magsimula sa isang pag-uusap. Mas gusto niya kasi nakikinig kaysa nagsasalita. Okay naman ako. Kayo? Bukod kay Jack na lagi gugulo sa bahay, hindi ko na alam kung ano nangyayari sa inyo. We are okay, Ariana. Hindi mo kailangan mag-alala tungkol sa amin when you should worry about yours. Sabi ni Glenda habang nilalaro ang iPhone ni Jack. Glenda! Karil and Jack chorused. And right at that moment, alam kong may tinatago sila. Anong ibig mong sabihin? Tanong ko habang sinusubukan mga ista ng impormasyon mula sa kanila. Nakapagtataka rin kasi bigla silang nagpatawag ng ganito. We are all busy. I mean, they are busy. Magkakaibigan kami pero hindi requirement ang pag-meet -me ng ganito. At kung sakaling na nami miss namin ang bawat isa, pupuntahan lang nila ako sa bahay. But for the very first time after I got married, lumabas kami. Wala. Don't mind her. Nabubuwang na naman yan. But, Glenda? This time, it is only Karel who shouted at Glenda. For the first time, sumigaw si Karel. Ariana, let's talk about it over lunch, okay? Okay. For now, let's catch up. Relax, okay? Nothing serious. Sabi ni Karil na dinismiss ang topic at parang sumuko na si Glenda. Ngunit paano ako makakakain at makakapagpahinga? Nakakainis na sa mga salita ni Glenda. Hindi ko maiwasang isipin ito. Hindi ngayon, hindi kailanman. Kumain kami ng tanghalian at naramdaman ko. Yun na ang pinakamahabang tanghalian na natamu ko. Masama ang pakiramdam masama ang lasa ng pagkain at naging masama ang lahat ng sa wakas, sinabi nilang kailangan nilang sabihin. Anong sinabi mo? Bulalas ko matapos marinig ang sinabi ni Jack. Naglolo ko lang daw ang asawa ko, considering last week lang sinabihan niya na ako na ako lang mahal ng asawa ko. Is this some kind of a joke? Ha, huh, Jack? Just tell me kung tatawa na ako. I tried not to be sarcastic, but I just can't. Asawa ko ang pinag-uusapan. Asawa ko yon and it's our marriage. Ariana, sana nga binibiro lang kita sa mga sandaling ito. Sabi niya habang nakatingin sa akin ng matalim. Sincerity, nakakaawa. Kitang kita ko yung dalawang yon. Pero hindi. Hindi ganyan ang asawa ko. Never and he will never. He's always been faithful. Dananang gusto niyang maramdaman ko. Sabihin, Ariana, sabi ni Glenda habang hawak-hawak ang kamay ko na para bang pinipigilan ang aking damdamin. Lahat sila pare-pareho ang sinasabi. Maging si Karel na lagi nagsasabi ng totoo, hindi sinabi o kinontra si na Jack at Glenda. Ito ba ang sinusubukan mong sabihin sa akin? Kanina? Tanong ko kay Glenda sa pinakakalmang paraan, kahit alam kong anytime sasabog na ang nararamdaman ko. Marahan siyang tabango at pinisil ang kamay ko. naawak awak niya. Hindi ko alam ko ano ang mararamdaman ko. My friends have never ever tried to lie to me. Code namin yon. Kailangan namin sabihin ng totoo, gaano man kasakit, gaano man kahirap. I've known them for quite a long time. Lalo na sa si Jack na mula pagkabata, kasama ko na. Alam kong hindi sila magsisinungaling sa akin. Pero hindi ko matanggap lahat ng sinabi nila. Nang ganun lang. Lalo na tungkol sa lalaking mahal ko. Mauna na ako guys. Saka na tayo mag-usap. Tumayo ako at nagmamadaling lumabas ng restaurant. Hindi ako pwede magdesisyon ng basta-basta. Kailangan kong makiusap ang aking asawa sa lalong madaling panahon. Nagsisimula ng lumabong paningin ko at alam kong anumang oras. Tuturo na ang mga luha ko. Pero hindi. May tiwala ako sa asawa ko. Kailangan ko magtiwala sa kanya. Narinig ko at tinawag nila ang pangalan ko pero wala akong pakialam. Ayoko muna silang kausapin sa ngayon. Wala akong laban sa kanila pero hindi ko lang mapigilan ang sarili kong masaktan. Tumakbo ako papunta sa car park. Tinungo ko nasa ng kotse ko. Kailangan ko nang umuwi dahil baka umuwi ng asawa ko at pilitin ako makiusap siya ng mahinahon. Malapit na ako sa kotse ko na may narinig akong halos sumigaw na dalawang tao. Parang ang taong nagdulot ng sakit sa puso ko ngayon ay ang taong nakikipagtalo sa isang babae. I walk towards them as discreet as possible because I know that in my heart, lahat ng bagay na bumabagabag sa akin, lahat ng tanong masasagot. At tama ako. Dahil sa sandaling malapit na ako sa kanila, sapat na para marinig ko sila. Narinig ko ang pinakamasakit na pangusap na maaaring gawing impyer ng buhay ko. You know that, Nathan? Buntis ako at sa'yo to? Nathan's POV Two months na ako hindi nakakatulog ng maayos. Ang bagay na ginawa ko noong isang buwan akong nasa labas para sa isang medical mission, walang katapusang bumabagabag sa akin, maging sa panaginip. May mga pagkakataong mahigit isang oras ako sa banyong umiiyak dahil alam kong niloko ko ang asawa ko. Lasing kami ng gabing iyon. Nagkayaan kami magkasama na maginuman inuman and I got really drunk on that night. At sa unang pagkakataon, sa pitong taong pagkasama namin ni Ariana, nakipagtalik ako sa ibang babae. Alam ko ang nangyari ng buong gabi. I was just drunk pero alam na alam ko ang ginagawa ko. May bahagi sa akin na gustong huminto. Ngunit ang pagnanasang pumalit sa akin katinoan. Nagawa ko mga bagay na pinagpapantasan kong gawin kasama ng aking asawa. Naalala ko pa ang kanyang mga daing. Ang paraan ng pagsigaw niya sa pangalan ko nang hindi mabilang na beses. Alam kong mali pero ipinagpatuloy ko. Isang araw bago ko umuwi, bagong kaarawan ni Angela, Buong araw at gabi ako nakikipagtalik sa kanyang muli. At kung tatanungin mo ako kung ilang beses namin ginawa ito, sasabihin ko, hindi ko na mabilang. Ang dahilan kung bakit ko to ginawa, she was heartbroken. Niloko siya ng kanyang nobyo at gusto niyang makaganti sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanyang virginity sa ibang lalaki. Nagkataon na lagi kami magkasama, kaya naisipan niyang gamitin ako. Sinabi niya kahit anong mangyari, iiwan sa apat na sulok ng salid na iyon. At ako, bilang pinakatangang lalaki sa mundo ay tinanggap ang alok na hindi malang iniisip ko ng mararamdaman ng aking asawa kapag nalaman niya ito. I enjoy the moment. Totoo nga masarap ang bawal. And true to her words when we came back, hindi na naulit pa yon. Hindi niya na to may binuksan at naging karaniwa na lamang kami na parang hindi kami nagdalik. Pero nalunod sa guilt ang puso ko nang mahuli ako ng asawa kong nakikipag-usap sa kanya. She felt jealous and insecure na hindi mo lang niya ako kinausap ng ilang araw. Yes, the other woman is Carissa. Sinabi ko kay Elsa na hindi siya dapat mag-alala or mag-overthink sa mga bagay-bagay. I was trying to pacify her emotions but actually, nakakaramdam ako na matinding takot. Natatakot akong malaman niya to. Natatakot ako na kapag nalaman niya, iiwan niya ako. God, mahal na mahal ko siya. So much that guilt is slowly eating me alive. But right now, hindi ko na alam pang ang gagawin ko. I messed things up. Hindi ko alam kung paano ko para pinangasawa asawa ko sa lahat ng mga kagaguhan ko. Nathan, hindi ko alam ang gagawin ko. Dapat tulungan mo ako mag-isip para malutas ito. Buntis ako, sabi ni Carisa habang nangangilid ang mga luha sa kanyang mukha. Karina pa niya sinasabi sa akin na buntis siya at ako ang ama niya and I just can't accept it. No, I have a family. I am married, Carissa. Hindi kita matutulungan dyan. Desperado Desperadong sabi ko. God, I cannot lose my family. Not my wife. Pero Nathan, ni kawang ama nito. You cannot just leave me alone like this. Hindi ko naman hinihinging iwan mong pamilya mo. Sagot niya sa akin habang humahagulhol. Naaawa ako sa kanya. Pero isipin ko palang kung paano iiyak ang asawa ko. Hindi ko na kaya. At ano? Gusto mong maging kabit kita? No, I cannot do that to my wife. That's not what I meant. Then what? Carissa, baka nagkakamali ka lang. I cannot be the father of your child. Please tell me that I am not. Please? Nagmamakaawa kong sabi sa kanya. Call me desperate. Wala na akong pakialam. Hindi ko kakayanin kapag iniwan ako ng asawa ko. Nathan, I'm pregnant. And you know that this is yours. She said at tumupo sa sahig ng car park na para bang hinang-hina. Bigla ako naawa sa kanya. Parang gusto ko siyang yakapin. Dahil sa ang mo tingnan, tama siya. I must help her. Pero bago pa ako makalapit sa kanya, narinig ko ng babaeng mahal ko na tinatawag ang pangalan ko. Nathan? Ariana's POV. Kanina lang sinabi sa akin na may babae siya. Muntik na ako makipag-away sa mga kaibigan ko dahil pinagtanggol ko siya. Binigay ko yung tiwala ko sa kanya. Pinili kong magtiwala sa kanya kahit alam ko na sa buong buhay ko hindi pa nagsinungaling or nag sa akin ng mga kaibigan ko. Pero hindi nagpapalit ng oras napatunayan ko tama sila at sobrang mali ako. Tawag ko sa pangalan niya kaya napatingin sila sa akin. Nakita ko kung paano nawalan ng kulay ang mga mukha nila. And for all the world to know, right at that moment, pakiramdam ko ako ang pinakatangang tao. Pinaglaruan, pinaniwala, para kung sinaksak ng paulit-ulit at palalim ng palalim. Sobrang sakit. You told me there was nothing going on with you. Bakit? Bakit? Sagot ko habang humihikbi. Hindi ko na napigilan ang mga luha ko. Any moment, pakiramdam ko, babagsak na ako. Ariana, let me explain. Naglakad siya papunta sa akin. Bigla ko nakaramdam ng disgusto sa kanya. Hindi siya yung taong pinakasalan ko. This is not him. Don't come near me. Don't. Ayoko mahawakan niya ako. Nandidiri ako sa kanya, sa kanila. Sa pitong taong naging tapat ako sa kanya, ito ang napala ko. Pero hindi niya ako pinakinggan. Sinubukan niya akong hawakan pero nung ginawa niya yon, sinampal ko siya ng malakas. Hindi siya napigilan at sinubukan ko ulit na hawakan. At muli, sinampal ko ang kabilang side ng mukha niya. Nakita ko siyang umiiyak. Tumayo si Carissa. Carissa. At para lumapit din sa akin. At bago pa siya makalapit, mabilis akong lumapit sa kanya at binigyan din siya ng mag-asawang sampal. No one dared to speak. Lahat kami umiiyak. My husband kept on trying to hold me but I kept on pushing him away. Hindi ko kaya. Pilit akong hinahawakan ng asawa ko pero itinulak ko siya palayo. Hindi ko kaya. Nakita ko ang mga kaibigan kong nakatingin sa amin. Mukhang galit na galit sa jacket glenda. Tahimik lang si Karil pero alam kong nakikisimpatya siya sa akin. Pero sa ngayon, hindi ko na kailangan pa ang mga yon. Nasasaktan at nasasaktan ako. Yun lang. Lumapit ako sa mga kaibigan ko at mabilis akong nayakap na Glenda. Please, ilayo mo ako dito. Nathan's POV Nawala ng kontrol ng lahat kaya na nawalan ako ng kontrol nang bumayag ako sa proposal ni Karisa. Ang mahirap ngayon, totally nagsinkin na sa utak ko na hindi si Carissa ang may kasalanan nito. Biktima rin siya at ako lahat ang may kasalanan. Ako dapat ang kumontrol sa sitwasyon noon dahil hindi siya matatag sa emosyon at ako ang nasa normal na estado. Mahal ako ng asawa ko at may perfectong pamilya ko. And how I wish, magkakamit ko pa rin ang present tense at hindi past tense kung sasabihin ko ulit ang sentence na yun. Ang aking asawa at si Carissa ay umiyak ng husto dahil sa akin. Dahil sa katangahan ko. Ito na ang kinatatakot ko. Natatakot ako na baka mawala ang asawa ko. Ang pamilya ko. I kept on trying to reach her. Hold her. Pero wala. When she saw her friends, tumakbo siya palayo sa akin. At sinabing gusto niyang lumayo. Takot ako. Takot na takot. God knows how much I wanted to hold her and never let her go that I even don't care about what others would say. Maraming sundok ang binato sa akin ni Jack. Akala ko maaawa si Ariana but it turned out na wala na siyang pakialam. Nakatingin siya sa akin. Umiiyak siya pero mas pinili niyang tumalikod. I asked her to listen to me pero wala. Ayaw naman makinig. Ilang beses ko siyang tinatawagan pero nakapatay ang phone niya. Tinawagan ko mga kaibigan niya pero gusto daw mapag-isa ni Ariana. Sinabi nila nagpahatid lang to sa isang park at afternoon hiniling niya na mag-isa. I got more scared upon hearing it. Sa lagay niya hindi ko alam kung makakapag-isip siya na maayos. I drove around the city pero hindi ko siya nakita. And it's already 12.30am. Buti nilang weekend, wala dito ang anak namin. Nasa parents ko. Isang oras pa ako naghintay nang may narinig akong kotse huminto sa tapat ng bahay namin. Nagmamadali ako lumabas sa aming bahay. Mabuti na lang nadatnan ko ang asawa ko na halos itapon ng sarili sa ibang lalaki. Gusto kong patayin bigla ang sarili ko. Ang lalaki ding nasa bewang ng asawa ko. Akin siya. At walang po pwedeng humawak sa kanya kundi ako lang. Ako lang. Lumapit ako sa kanila at sa wakas, Nakita ko ang asawa ko. Oh, hi, Nathan. I'm sorry na lasing ako. Really drunk? The man let her go and she walked towards me ng pasuray-suray. I am feeling mad, pero sino ba ako para magalit? Mas malala pa dito ang ginawa ko. Don't worry, pare. Wala naman akong ginawang masama sa kanya. I am Gerald. Sabi niya habang nasa bulsa ang mga kamay. Tubango ako at bahagyang umiti ng pilit. Wala na akong magagawa pa. My wife is just so drunk. Nathan, pare. I saw her at my bar, really drunk. Buti na lang may ID siyang dala kaya nalaman kong address niya. Just take good care of your sister. Wife. She is my wife. Di nakataka sa akin ng pagkabigda sa mukha niya. But he was able to change it at tila nakakaunawang tumangu ito. Sige pare, mauna na ako. Sige, salamat din. Muli itong tumango at bumalik ng sasakyan at umalis. Lasing na laseng ang asawa ko dahil hindi man lang siya makapagsalita ng maayos. Sana lang ay manatiling kalmado siya para mapakinggan niya ako. Binuhat ko siya sa karto namin. Daan-daan inihiga sa kama namin. Sweetheart, alam kong galit ka. Pero wag mong gawin sa akin to. Paano kung may nangyaring masama sa'yo? Sabi ko sa kanya habang hinuhubaran siya. Ito ang unang beses na nalasing siya. Palagi siyang premen proper na kahit wag inom ng anak, hindi niya gawain. Wala namang nangyari sa akin, di ba? Pero ano pa nga bang pakialam mo, ha? She said bitterly. Bakas ang galit at hinanakit sa boses niya, kahit nakangiti pa ito. But I know her smile is not genuine, and I did this to her. wag mo namang sabihin yan. I always care for you, alam mo yan. You care for me? Ito ba ang paraan mo para ipakita kung paano mo ko pinapahalagahan? Nambuntis. buntis. Ha? Tinulak niya ako palayo sa kanya at lumabas siya ng kama. Sumigaw siya. Iyak ng iyak at tinapon lahat ng mga bagay na nakikita niya. Gusto ko siyang lapitan at yakapin. But she won't just let me. Anong kulang sa akin ha? All my life sa inyo ko ibinigay. nag ako sa trabaho ko kasi sabi mo, gusto mo yung buong atensyon ko sa'yo. Ang sabi mo, gusto mong ilaan ko ang buhay ko sa'yo. Pero anong ginawa mo? Hayop ka? Sinaktan mo lang ako. Galit na galit na sabi niya. Ganito ko siya nasaktan na kahit makita siyang nasasaktan, nagdudulot to ng na sobrang sakit sa akin. I'm sorry. I know this sounds stupid pero hindi ko sinasadyang saktan siya. Wala na ako masabi. Sabi ko magpapaliwanag ako but it turned out na wala rin pala ako masasabi because at the end of this, ako pa rin ang may kasalanan. Hindi mo sinasadyang saktan ako? Talaga? Then tell me. Tell me nalasing ka lang at di mo alam ko ano nangyari. And it was just a one night stand. Tell me. Tell me please. Niyakap niya ako at sinubsobong mukha niya sa dibdib ko. Shit. This is too much. Gusto ko sabihin tama siya. Gusto ko magsinungaling. Tell me. Tell me na natukso ka lang. Because I will be willing to accept and forgive you again kung ganun nga. Ah, uh, uh, Ariana. Ano? Hindi mo masabi sa akin? Ilang beses mong ginawa? Ilang beses? I really messed up. Big time. Agony, hatred, lahat ng matinding negatibong emosyon makikita sa kanyang boses. Mataat mo ka. Diyos ko, anong ginawa ko? Sagutin mo ako. Ariana, I don't know. I really don't know how many times. Tumigil siya sa paghampas sa akin at biglang tumahimik. Hindi ko na marinig ang paghikbi niya. Makalipas ng ilang minuto, tumingin siya sa akin. Akala ko makikita ko ang parehong emosyon na nakita ko kanina. Pero mali ako. Sa halip, tumingin siya sa akin na parang walang emosyon. Sapat para ilalawan how much have I cost her. At it feared me so much. Dahil alam kong nasa punto na ako na mawala siya. At bago pa ako makapagsalita o mahawakan man lang, nagsalita siya at sinabi sa akin ng mga bagay na ayaw kong marinig. Aalis ako at ayoko makita ang humahabol sa akin. Dahil isinusumpa ko. Kapag ginawa mo yon, mawawalan agad ng ina si Angela ng tuluyan. Ariana's POV Ano gusto mo sa akin, Carissa? Nagsimula ako magsalita dahil alam ko. Kahit siyang tumatawag sa akin para makipag-usap, hindi niya kaya magsimulang magsalita. Gusto ko na nang matapos to. Umalis ako sa aming bahay tatlong araw na nakakalipas at nagpa siyang malatili sa isang hotel sa ngayon. At ngayon gusto kong bumalik sa suite ko at umiyak na lang ako or matulog maghapon. Ariana, you have to go back to your husband now. She said to me habang nakatungo. From time to time she would look up to me pero hindi nagtatagal. Baka hindi niya matagalan ang ko sa kanya. Nagulat ako sa sinabi niya and I suddenly want to think na nagsisisi siya sa ginawa niya. Pero hindi. Hindi pa ako handang bumalik. Ayokong makita nila ako. Ang ibig sabihin ng nila ay ang aking asawa, ang aking anak na babae, ang aking pamilya, ang kanyang pamilya. Ang aming mga kaibigan at maging ang lahat ng mga taong nakakakilala sa amin, personal man o hindi. Ayoko. Ayokong makita nila kung gaano ko kasira na ang kaisa isang lalaki sa buhay ko, nasaktan ako ng ganito. Ngayon pa lang narinig ko nang sasabihin ng magulang ko na panunuya dahil napakatang ako na nagpa ako sa asawa ko. Hindi pumayag ang aking ama sa aking desisyon na huminto sa aking karyer. Sinabi niya sa akin noon na parang itinapon ko ng lahat ng sakripisyo niya para lang makatapos ako. And then, ngayon ang dahilan kung ba't ako sumuko sa lahat ay niloko ko. Bakit? Hindi ka ba masaya na iniwan ako ng aking asawa? May oras kayo to screw each on bed and probably in our room too. Nanginig ang mga kamay nitong tumingin sa akin. Umiiyak siya sa harapan ko pero wala akong maramdamang pagsisisi sa sinabi ko. Masaktan man siya ngayon sa mga sinasabi ko. Walang wala naman to sa nararamdaman ko. Ariana, I'm sorry. It's just really my fault. Ako ang lumapit sa kanya para makipagtalik sa akin. Pilit niyang pinipigilan na sarili sa pag-iyak at nagpatuloy sa kanyang sanasabi. I was so broken that time. Nalaman ko niloloko ko ng fiancé ko dahil ayoko makipagtalik sa kanya. Kita mo, I was emotionally unstable and I thought of... Naisipan ko ibigay ang virginity ko sa ibang lalaki. At pinili mong asawa ko para dyan, ha? Hindi mo ba alam na may asawa na siya at may anak na babae? Galit na sabi ko sa kanya Walang sense ang sanasabi niya. Gusto niya palang makaganti sa fiancé niya. E di sana ginawa niya sa isang lalaking walang sabit? I know, sabi niya. Alam kong may asawa na siya. At alam kong ako ang dapat sa siin dito. Hindi kayo magkakagaw na kung hindi ako, kung hindi ako lumapit sa kanya. She is already crying loudly. Buti na lang secluded area to ng hotel at walang gaanong taong tumatambay dito. Kundi, pagpapiestahan kami ng mga tao. Lalo pat nilang siyang umiiyak ngayon. I am crying my heart out. Sobrang sakit. Why do we have to experience this? Sa loob ng pitong taon, akala ko wala nang masasaya pa sa pagsasama namin. Tapos ganito? Ano nangyari? Tumantong ako nang wala. Sana naisip mo yan bago mo binigay ang sarili mo sa kanya. Do you know that I feel so stupid? Nagagalit ako sa asawa ko at sa sarili ko kasi hinayaan ko siyang pabayaan ko ang sarili ko para lang mapasaya siya. I guess I'm not really enough for him dahil kahit pasabihin niyang isuko ko ang sarili ko, hindi yan napigil ang mahumaling sa isang babaeng kayang tumayo ng sarili niyang mga paa. Sino ba naman hindi magkakagusto kay Carissa? Siya ay isang ehemplo ng kagandahan. She is successful in her career and she has proven herself world to the world. Eh ako, wala. Bumagsak ako sa isang simpleng may bahay na maghihintay sa pagdating ng asawa at nakadepende sa asawa ang lahat ng aspeto sa isusuot, sa titirhan, sa kakainin, lahat. Masakit, oo. Pero totoo, I am nothing compared to this woman and that really keeps on stabbing my heart na kahit ilang araw na hindi pa rin maampat ng mga luha ko. Malika, Ariana? Umiling to at marahang pinunasan ng luha sa kanyang mukha, kahit patuloy pa rin siyang umiiyak. Nathan loves you so much. Walang araw at oras na hindi kanya nabanggit sa akin. It may sound awkward pero kahit sa mga oras na may ginagawa kami mali, ikaw ang binabanggit niya. He missed you so much and would even tell me kung gano'n siya kaswerte dahil pinili mo siya. Umiling ako at piniling wag nang magsalita. How can I believe that he missed me? Ko habang nasa malayo siya, may ibang nagpapasaya sa kanya sa kama. This is insane. Maniwala ka man o hindi. Hindi ko hinihiling na ako ang piliin ni Nathan. Gusto ko siya, totoo yun. Pero marami na ako nagawang pinsala sa pamilya mo. Para oblagahin siya na iwan kayo. At ako ang piliin niya dahil lang sa buntis ako. Isa pa, alam kong hindi niya ako pipiliin. Ikaw at ikaw ang pipiliin niya. Ako nga ba? Ako nga ba ang pipiliin niya? I don't know. Naguguluhan na ako. Ano ba ang gusto mo? Hindi ko kasi alam kung ano ba talaga ang gusto niyang mangyari. She said, alam niyang akong pipiliin, Nathan. Pero bakit kailangan niyang lumapit pa sa asawa ko? Ariana, just give my child a father. A name. Hindi niya kailangan bumisita lagi sa anak ko. Tama na sa akin yung paminsan-minsan magkita sila. Kahit ang anak ko na lang, Ariana. Kahit siya na lang, please, nagmamakaawa ko. A father to her child? Kaya ko ba? Kaya ko bang tanggapin na may anak sa ibang asawa ko? Hindi ko alam, naguguluhan ako. Alam ko walang kasalanan ng bata, pero paano naman ako? Ang anak ko. Can Angela accept the fact that she has a brother or a sister? Pero hindi galing sa akin, kundi sa babae ng daddy niya. After my encounter with Carissa, nagsimula akong pag-isipan ng mga dapat kong gawin. I was hurt. I am hurt at di ko alam ko hanggang kailan ako masasaktan sa katotohan ng may nabuntis ang asawa ko. Ngunit kung wala akong magagawa tungkol dito, maranatili akong ganito. Hindi lang ako kundi pati ang anak namin. I am constantly calling Angela at every time tinatawagan ko siya, lagi niyang tinatanong kung kailan ako uuwi. Hindi ko naman siya masagot ng maayos kasi hindi ko alam kung kailan ako uuwi or kung uuwi pa ako. But now I made up my mind. I am going home. I am giving Nathan Us a chance again. Alam ko mahirap kalimutan ang pagkakamali niya, pero mas hindi ko yata kakayanin kung aalisan ko ng chance ang anak ko na magkaroon ng kumpletong pamilya. Nakita ko kung paano nakiusap sa akin si Carissa na bigyan ng pagkakataon ang kanyang anak na magkaroon ng ama. Hindi kumpletong pamilyang hinihiling niya, kundi isang ama lang. At doon ko napagtanto kung gaano kahalaga para kay Angela ang magkaroon ng kumpletong pamilya. Isasantabi ko muna ang sarili ko. Pipiliting maging maayos ang pagkasama namin mag-asawa para sa anak ko. Anyway, mahal kong ang asawa ko at kung totoong sinasabi ni Carissa na ako ang totoong mahal ni Nathan, alam ko magiging maayos din ang lahat. Hindi man ngayon, but I know someday it will. 3 p.m. na ako nakauwi. May isang oras pa ako para magluto para sa pamilya ko. Oo, ang aking pamilya. Pagkatapos ang lahat na nangyari, kami pa rin ang pamilya. Ako ang asawa, si Angela, and maybe someday, Carissa's child. I went to the kitchen and decided to cook pork sinigang. Paborito na mag ko ang ulam na yon at at tuwing ganun ang ulam, napaparami talaga sila ng kain. Gusto ko silang makita nakangiti at nasasarapan sa pagkain niluluto ko para sa kanila. Ito ay magiging isang magandang simula sa palagay ko. Nang matapos ako magluto, umakit na ako at tiling ang mga kwarto namin. Naalala ko, noong normal pa ang lahat, araw-araw nagigising ako na halos lahat ng gawain sa bahay. Kaya kong tapusin bago sila magising. May maid naman kami, pero kalaunan, naging yaya na lang ni Angela dahil talagang ubos ang energy ko sa anak kong yun. Pagkapasok ko sa kwarto namin, nakita ko kung gaano kagulo ang kwarto. Halatang hindi na ayos at may mga baso pa ng alak sa gilid ng kama. I guess Nathan also Siguradong nahihirapan siyang mag-isip ng gagawin. And now that all of these things are happening, naiintindihan ko na kung bakit biglang gusto nang lumapit kami sa Canada. Baka gusto niya nang iwasan ko ng masaktan sa pagkaalam ng katotohanan. And somehow, how I wish na wala na lang akong alam kasi I wouldn't if I would be hurt like this kung naitago na lang sa akin ang mga nagawa niya. It is still painful. Hindi naman iyon basta-basta mawawala. Pero ang isipin ko na may ba siyang ibabahay dito? May ibang matutulog sa kama katabi niya? Or may ibang mag-aalaga sa kanya at aalagaan niya? Para na akong pinapatay ng paulit-ulit. Hindi naman siguro katangahan ang ipaglaban ng pamilya namin. For me and most of all for Angela. Kasalukuyan na akong nag-aayos ng mga libro when the door flew open at nilawano ng aking asawa. He looked so stressed at tila wala sa sarili. Dahil hindi niya yata ako napansin. Dire-diretso lamang to sa walk-in closet na parang isang katulong nag-aayos ng kwarto niya. Ate, bakit ka narito? Di diba kasama mo si Angela? Talong nito at halatang pagod na pagod. Totoo nga yata hindi niya napansin ako ito. Matapos makapagbihes, lumabas ito. Diretso umupo sa sofa at mini living room sa loob ng kwarto. Hindi niya na rin ako tinatapon ng tingin at ang buong akala niya ako, si ate Cynthia, na ng anak niya. Nasaan na si Angela ate? Magbibiis ng sana ako pagkatapos Susunduin ko na kayo. May nasikaso pa kasi ako kaya hindi ko kayo nasun... Sabay lingon sa akin. Tila nagtataka kung bakit di sumasagot ang kausap nito. And then I saw his face. He looked very surprised. Di makapaniwalang nasa harapan niya ako. Ako na piniling lumayo ng ilang araw. Hindi ko mapigilan ng maawa sa kanya. Tila napabayaan ito ang kanyang sarili. Wala na ang mga matang nagpapakita ng napakaraming buhay at pag-asa. Parehas nang ba talaga kaming nasasaktan? Parehas ba kami nang nararamdaman? Nagsisisi ba siya sa ginawa niya? Ang dami kong gustong itanong. Kaya nanlalabo ang paningin ko. Nagtutubig na naman ang mga mata ko. Habang nakatingin ako sa kanya na umiiyak hindi siya makapagsalita pero ang luha niya ang nagsasabi ng lahat. Nakatayo ako malapit sa kama. Medyo malayo siya sa akin pero sa isang kisap mata, napapikit siya at niyakap niya ako. Pareho kaming umiiyak. Pareho naming iniyakan ang aming frustrations, ang aming mga sakit, ang aming mga puso. nang pa nga siya at niyakap ako na sobrang higpit na parang natatakot na layuan ko siya ulit. Ariana, I love you. He keeps on repeating that. I have lost count and every time he says it, he would kiss me. Ngayon, malino na parehas kami nasasaktan. Kung ba't ba kasi nangyari pa ang gulong to? Kung sana hindi siya nagpadala sa temptation? Kung sana hindi niya nakasama si Carissa? Kung sana inisip niya ako at ang anak niya bago niya nagawa yun? Hindi sana namin mararanasan ito? Hindi ko alam kung gano'n kami katagal na nagkayakapan at nag iyakan Walang halos nagsalita sa amin maliban na lang kung sasabihin niya kung gaano niya ako kamahal at kung gaano siya nagsisisi sa nagawa niya. Nagpasya na lang kaming bumangon sa kama nang tumawag si Ate Cynthia at sinabing kanina pa siya na naghihintay sa school dahil kanina pa ang awasa ni Angela. Pinipilit pa nga niya akong sumama sa kanya sa pagsundo kay Angela but I chose not to. Medyo nakakaramdam kasi ako ng hilo. Marahil dahil sa ilang araw ko na rin pag-ihak at isa pa ay nihanda ko ng kakainin namin. Hindi na rin naman niya ako pinilit pa ulit. Pagkatapos kong sabihin yon, masama ang pakiramdam ko. Pero bago siya lumabas ng bahay, hindi na niya ulit ako para yakapin at halikan sa noo. Huwag kang aalis. Okay? Intayin mo kami ng anak natin. Makasang ang takot sa boses neto. Baka natatakot siyang iwan ko ulit siya. Tumangu ako sa sinabi niya. Ihintayin kita, Okay? Well, mahirap maging civil sa kanya pagkatapos na nangyari pero sinusubukan ko. Ngumiti naman to at nagtanim ng mababaw na halik sa labi ko bago siya tuluyang umalis para sundoon sa si Angela. Hindi pa man naglilipat ng oras, nakauwi na rin sila. Tuwang-tuwa si Angela na makita ko na kahit malaking bulas hindi mapigilan sa pagpapabuhat sa akin. She was kissing me over and over again and telling me how much she missed me. Mom, I miss you so much. Huwag ka na ulit magbabakasyon na wala ako, okay? Malamang, sinabi ni Nathan sa kanya na umalis ako para magbakasyon. Kaya pala kahit tinatanong niya noon kung kailan ako uuwi, hindi niya ako pinipilihan. Sinabi rin kasi ni Nathan na kailangan ko ng pahinga, kaya mag-isa lang ako nagbakasyon. I'm sorry anak, ha? Next time, tiny na daddy ang magbabakasyon, okay ba yon She nodded in response at tila masayang-masaya. Kumain ng mga pagkain ni handa ko. Napansin ko naman sa Nathan na halos hindi ginagalaw ang pagkain at nakatitig lang sa aming mag -ina. Aren't you going to eat? Tanong ko sa kanya. I am just so happy. Naiiyak pang sabi nito habang nakatingin pa rin sa amin. Nag-iwas ako ng tingin dahil hindi ko alam ko ano ba ang sasabihin. Sa ngayon ayoko munang pag-usapan ng lahat. I want to have a good time with them tonight at baka bukas na lang kami mag-usap. Nang matapos kaming kumain ng hapunan, pumunta kami ng sala at tanood habang ginagawa ni Angela ang kanyang takdang aralin. Ayaw niya namang samaan ko siyang gumawa ng homework sa room niya. Gusto niya magkasama kami. Ang tagal kong nawala. Mom, pwede ba ako matulog sa kwarto mo ngayong gabi? I missed you kasi eh. ni Angela pagkatapos gawin ang kanyang takdang aralin. Gusto ko talagang makasama kayo. Mom, Dad, I think I still miss us kahit na kanina pa tayo magkakasama. Well, pareho lang tayo ng nararamdaman. Pakiramdam ko kasi kulang ang buong gabing ito para mapuna ng mga araw na hindi kami buo. Dumagdag pa ang hindi namin halos pagkikibuan ni Nathan. I looked at Nathan as if asking kung papayag ba siya sa request ng anak nila and luckily, he nodded and smiled at me. Kaya sa tingin ko lahat kami pareho ng nararamdaman. Numeretso kami sa karto namin. Pagkatapos manood ang TV, inaantok na si Angela at binuhat na siya ni Nathan. Hawak-hawak na ni Nathan ang kamay ko at paminsan-minsan, pinipisil at gingiti sa akin kapag napapalingon ako sa kanya. At bago matapos ang gabi, niyakap pa tinalikan kaming dalawa ni Angela at sinabing I love you. I guess si Angela ang magiging lakas namin at ang aming oasis habang kami ay nasa matinding pagsubok na ito. Ariana's POV I woke up the next morning feeling dizzy. Kung hindi ko pa naramdaman ang sinag ng araw mula sa bintana, hindi pa ako magigising. Wala nang mag-ama ko pagagising ko. Marahil, kanina pa sila nagising dahil pareha silang may pasok. Sana man lang ginising nila ako para ako maghanda ng kakainin nila. Hindi kaya nasanay na sila na wala ako kaya hindi na sila nag-abala. Nagisingin pa ako. Hay, ano bang naiisip ko? Puro na lang negative ang naiisip ko. Paano ko maaayos ang pamilya ko kung ganito? Ang hirap. Kinakain ako ng insecurities ko. Bumangon na ako at inayos ang kama. Matapos no, naghilamos na ako tsaka bumaba. Medyo maaga pa naman. Baka sakaling maabutan ko pa sila. Akma ako ng bubuksan ng pinto nang bumukas ito at pumasok ang anak at ang asawa ko. Good morning, mommy. Sabay nilang sabi. Ngiti ang sinilubong nila sa akin habang si Angela may ihawak na isang red rose at si Nathan naman isang tray na sa tingin ko breakfast ko. Nakakataba ng puso. This is the first time na ginawa nila to para sa akin. Most of the time kasi ako naghahanda ng kakainin nila. Bakit bumangon ka na, mom? This is supposed to be a breakfast in bed. Halika, higa ka ulit. Sabay hila sa akin ng anak ko nakakatawa kasi ginalo niya ulit yung kumot at mga unan para kunwari daw kagigising ko lang. Anong trip niyong mag-ama ngayon? Tanong ko sa kanila. Ask daddy mommy, this is his idea. Tinulungan ko lang po siya. Tumingin naman ako sa kanya asking for an answer. He smiled and said, it's time para bumawi sa'yo. Hindi ko alam kung tama bang nakikita ko sa mga mata niya ngayon. I can see that he is sincere pero natatakot ako. Oo, gusto ko siyang bigyan ng pagkakataon, pero gusto ko ring bantayan ang puso ko. Napansin niya ata na natigilan ako, kaya nagbaba siya ng tingin. Perhaps, alam niya ang nasa isip ko. Kain ka na. We made this for you. Sabi nito. They made me cereals with fruits and milks, fried egg and bacon. Typical breakfast to be exact. Okay naman. Masarap ang lasa at masaya ako nakapagluto siya ng pagkain para sa akin. Dati kasi sabi niya, ayaw niyang magluto. Kaya ako lagi nagluluto para sa kanila. Mom, hindi pala kami papasok ngayon? So that explains why hindi pa rin sila nakakapagbihis. They are not wearing their sleep wears anymore. Pero nakapambahay naman sila. Bakit hindi kayo papasok? Tanong ko kay Nathan. Nakakapagtaka lang kasi hindi sila yung tipong laging absent. Nathan's work and Angela's school. nakibit balikat si Nathan at tinagilid ang ulo kay Angela. Anak, bakit? Wala ba kayong pasok? Meron po, sagot nito habang nakangiti. Pero gusto ko pong magkaroon ng family bonding ngayon. Tinanong ko si dad kung okay lang. Sabi niya po, okay lang. Okay lang naman na po, di ba? Dagdag nito with pleading hands. Pero importante ang school, baby. Dapat kapag pumunta ka sa paaralan. Sinabi ko sa kanya. Ayoko kasing masanay siya sa pagliban ng klase. School is important. But mom, I want to be with you. Please? pretty please? She insisted at nagpunta sa likod ko upang yakapin ako. Still, pumayag ka na, Ariana. Ngayon lang naman, di ba, anak? Nathan said. Halatang nagkakampihan ang dalawa. Yes, Dad. Ngayon lang po ako magpipilit. Hindi na po mauulit. Promise. Itinaas pa nito ang kanang kamay at ang kaliwang kamay nito at nakapatong sa dibdib. I sighed. Wala akong laban sa kanila. Baka mamaya ako pa yung lumabas na masama. Besides, okay lang naman siguro ito. Okay, but I don't want to go out. Dito lang tayo, okay? Pinal na sabi ko. Humirit pa sila na gusto nilang lumabas pero ang sabi ko, kung ipipilit nilang gusto nila, papapasukin ko na lang sila. Sa bandang huli, magkasundo na kaming wag nang umalis at magswimming na lang. Humiling na sila sa akin na maghanda ng barbecue at spaghetti habang sila na lang dalawa ang mag-aayos. At maglilinis ng bahay. Umuwi kasi sa probinsya si Ate Cynthia kagabi, kaya kailangan nilang kumilos. Nang matapos lahat ng gagawin, dumiret siya na mag sa pool, nagsimulang maglaro. Ako naman ay nakaupo lang sa bench malapit sa pool at pinapanood sila. Kapag ganitong nakakita kong masaya silang magkasama, naisip ko, ano kayo mangyayari kapag naipanganak ng anak ni Nathan kay Carissa? Ganito pa rin kaya sila? O mababawasan kasi may na si Angela? Paano kung mas mamahalin ni Nathan ang anak nito kay Carissa? Paano kung mawala na ng oras si Nathan sa anak namin? Parang ayoko nang dumating sa punto ng ganon. Pero ano ang gagawin ko? Ayoko masaktan ng anak ko. Hindi baling ako ng araw-araw na -araw masaktan, wag lang siya. Mom, halika na rito, Angela said. Tinuturuan siya ni Nathan ng na ibang swimming strokes. I nodded in response at sumulong sa tubig. Parehas kami ni Nathan na mahilig lumangoy. Kaya na makaipon kami talagang nagpagawa kami ng pool. Tatlong taon na si Angela nung matapos ang pool na to and from then on, kapag may oras, tinuturuan namin siya. Let's play a game? Masayang sabi ni Angela na makalapit ako sa kanila. Okay, anong game? Nathan said habang nakafloat. Hay, bakit pang ganda ng katawan nito? At bakit gwapo? Kung hindi siya ganyan, edi sana walang nahuhumaling na babae sa kanya? Hay, diving game kay ni mommy. Bulalas niya. Pansin ko lang ibang level ng energy niya ngayon. Kami ni Mommy, e eh, ikaw anong gagawin mo? Nathan said, I will be the game master. Kayo ni Mommy ang maglalaro. Matatalo ko sa inyo eh. She pouted. Di naman namin maiwasan ang mapatawa sa tinura nito. So, tell me the rules of the game then. I told her, Mahirap nang hindi pagbigyan, baka mamaya eh magmaktol. Kanina kasi, sinabi niya, tatlo na lang kaming magluto para makapagbonding kami sa kitchen. Pero dahil naiilang pa ako kay Nathan, humindi ako. Ito, napakasimple po. Maghahagis ako ng tatlong barya kada set. Ang unang taong makahakuha ng dalawang barya, mananalo sa set. Paliwanag niya at tila proud na proud pa siya ng kaisip ng larong ito. Eh ano namang price ng mananalo? Nathan asked. Saglit naman napaisip si Angela but after a few moments, tuwang-tuwa itong sinabi ang premyo sa laro. The winner will get a kiss from me. Napailing kaming pareho ni Nathan sa kalokohan niya. Pero kahit na napaka-corny ang suggestion niya, game na game kami, nagawin ang inimbento niyang laro. Sa so first set, ako ang nanalo. Puro kansaw ang inabot ni Nathan sa aming dalawa. Nag-acto naman to na parang nasasaktan at sinabing gagan dito sa next set. Pero sa sunod na set, ako pa rin ang una nakakuha ng two coins at kahit na minsan hindi nanalo sa akin. Ewan ko kung sinasadya niyang magpatalo or sadyang mas magaling lang ako sa kanya. Pero no doubt naging sobrang enjoyable sa amin yung laro. Kung pwede lang ganito kami lagi, sana ganito na lang. Tahimik ka na naman, sweetheart. Napalingon ako at nakita ko umupo si Nathan sa katabing bench. Nakaharap ito sa akin. Matamang nakatitig to. Nathan? Hindi ko naman alam ano ang sasabihin ko kapag ganitong dadalawa kami, nauubusan ako ng sasabihin. Lumipat naman to sa kinauupuan ko at marahang kinabig ako at niyakap ng patalikod. Ariana, thank you. Thank you for coming back. Malumanay pang sabi nito. Nathan, I will try hard para maayos tayo. Sana lang iwag eh mong sayangin ang pagkakataon to. Lalong kumigpit ang yakap nila sa akin. Marahang hinahalika ng ulo ko hindi ko sasayangin ang pagkakataon to, baby. Alam ko kung gaano ito kahirap para sa'yo, kaya hindi ko to babaliwalain. Maniwala ka man o hindi, pero mahal na mahal kita, kayo ng anak natin. This time, I will make sure na hindi ko na kayo sasaktan. Promise. I turned around and looked at him. Mukha itong sincere at mababakas ang lungkot sa kanyang mga mata. Naaawa ko. Alam kong hindi madali ang sitwasyon niya. Gusto kong ibalik ang buong pagtitiwala ko sa kanya. Tulad nung ipinagkatiwala kong sarili ko sa kanya nung kinasal kami pero takot ako. Natatakot na ako. I don't want you to promise anything for me. Lalo ako masasaktan kung di mo rin lang matutupad. Ariana, I will try my best pero hindi ko na kayo masaktan. Sabi nito at hinawakan ng aking dalawang kamay. Nakatitig to sa akin and I can sense na malapit na siyang maiyak. Umiling ako at bumuntong hininga. I know you will try your best na eh, hindi ako saktan. It's just that, natatakot ako. Natatakot ako na baka pagising ko isang araw, pinili mo na si Carissa. Nainiwan mo na kami ni Angela kasi mas mahal mo si Carissa at ang anak ninyo. No! Eh, hindi ko kayo iiwan. Hindi ko kaya. Kung kailangan umalis tayo ng bansa para hindi ko na maisip yan, gawin natin. Ariana, hindi ko kayang wala kayo sa akin. Alam kong gago ako. Napaka-gago. Pero Ariana, maniwala ka. Aayusin ko lahat to. Mahal na mahal kita. Hinila niya ulit ako para yakapin at di ko na napagilan ang sarili kong umiyak ulit. Ang sakit isipin ng pitong taong pagkasama namin na akala ko'y perpekto'y magkakaganito. Ano bang kasalanan ng nagawa ko at pinaparusahan ako ng ganitong klaseng sakit? Mabuti pa ang physical pain. Alam mo kung saan ang sakit. Mahahawakan at pwede mong inuman ng pain reliever. Eh itong sakit na nararamdaman ko. Anong klaseng pain reliever ang dapat kong inumin? Nathan, sobrang sakit. Sobrang sakit. Kumagulgol ako. Iyak lang ako ng iyak. Pilit niyang pinupunasan ng mga luha ko gamit ng mga halik niya. Pero kahit siya, umiiyak na rin. Ariana, tandaan mo to. I love you and Angela. I love you. Sana nga, Nathan. Sana nga, totoong mahal mo ko at ang anak natin. Aalis ka? Balik tanong ko kay Nita nang magpaalam to sa akin na may kailangan silang bisitahin sa lugar for medical mission. Tapos na namin maihatid sa kwarto si Angela na tulog na tulog na at ngayon ngayon nagsabi itong mawawala ng isang linggo para sa isang medical mission. Oo, kailangan ko kasing sumama. Nakapangako na kasi ako noon kay Tommy. Kaklase siya nung high school at ngayon siya ang mayor ng Bautista, Pangasinan. Yun yung pupuntahan namin. Paliwanag nito habang inaayos sa mga dadalhin naming mga gamit. Nakatingin lang ako sa ginagawa niya. Ayoko siyang tulungan. Ayoko siyang paalisin. Pero paano ko sasabihin? Ito lang naman ako. Natatakot. Pwede bang huwag ka nang sumama? Kasama rin ba si Carissa? Tila na tigilan naman to at ibinaba ang damit na hawak ito sa kama. Lumapit ito sa akin at niyakap. Bakit ba sa tuwing niyakap niya ako, pakiramdam ko may gagawin na naman siyang masama? Hanggang kailan ako ganito? Bumuntong hininga siya at hinalika ng noo ko. Alam ko ang ginagawa niya. Pilit niya akong pinapakalma at mahirap yon, kasi parang di na effective ang gantong style niya. Ariana, last na to. Pagbalik ko, aayusin natin ang mga papers natin para makapag-migrate na tayo sa Canada. Don't overthink things. Sa'yo lang ako. But, makakasama mo ba si Carissa? Tumingin ako sa kanya na umaasang makakahanap ng sagot. I need an assurance. Hindi ko naman sa basta-basta papayagan. Dahil nung huling pumunta to sa medical mission, nagawa nitong lokohin ako kasama ni Carissa. I can't. I just can't. He smiled at me. Marahang umiling and cup my cheek with his two hands. Baby, hindi siya kasama. Ako lang ang pupunta. Ako lang ang na-invite Tommy galing dito sa metro. Napabuntong hininga ako. Kailangan ko lang sigurong pagkatiwalaan siya. Tumango ako bilang tugon at gumiti sa kanya na nagbibigay ng pagsangayon. Basta, nandito na ako after a week. Ngayong nga ako, tandaan mong mahal kita. At pagbalik ko, asahan mong ikaw pa rin ang mahal ko. Ikaw lang. Hinalikan nga ako sa labi at kinagata ibabang labi ko na humihingi ng pasukan. Napakalambot at padamdamin na hindi ko mapigilan ang sarili ko kundi umungol sa apoy na nagsisimula na siyang mabuo. Oh God! Namiss ko ang lalaking to. Nakalipas ng ilang saglit, tinapos niya ang halik na halos mapaungol ako bilang pagdutol. Tumingin siya sa akin at tilaplos ang mukha ko gamit ang kaliwang kamay niya. At kung merong dadagdag sa mga babaeng mahal ko, pinigyan niya ako ng halik sa labi. Ang mom ko, si mommy ko, Angela, and our next daughter. At muli niyang inangkay ng bibig ko para sa isa pang mind-blowing kiss. Mind-blowing dahil because he really sweeps off my feet. Nilamon niyang bibig ko at nilasap bawat sulok nito. Noong una madamdamin, pero makalipas ng ilang saglit, sinimulan ko ng sagutin ang mga halik niya at tinawakan ng katawan niya gaya ng paghawak niya sa akin na para akong napalaking apoy. Naging mapusok ang halik niya at tatanggal ng mga kamay niya ang sobrang laking t-shirt na suot ko at naiwan sa akin ang bra at panty ko. Umalis siya sa bibig ko bago pa man ako makapagprotesta. Sinimulan na niyang halika ng leeg ko na tiyak mag ng marka. Tinanggal niya ang brako at inihagis kong saan. My God, how I miss this. How I miss being treated like this by him. I won't be a hypocrite anymore. Kahit nasaktan niya ako ng sobra-sobra, mahal na mahal ko pa rin siya. Sobra, Ariana. I love you. Sabi niya sa pagitan ng mga halik niya sa dibdib ko, pababa sa puson ko. Ang kanyang mga kamay, marahang humahaplo sa aking mga hita, pataas at pababa. At nang maabot niyang akin, sinimulan niyang ihagod dito ang kanyang hintuturo at tayong piraso ng telang natitira sa aking katawan. Tumingin siya sa akin at doon ko nakita ang pagmamahal na akala ko'y naibigay niya na sa ibang babae. Napakaganda mo. At saglit lang nakuha niyang hubarin ang undies ko at yumuko para ang kinin ng akin gamit ang bibig niya. Napadaing ako. Hindi ko napigino ng mga halinghing ko. Ang sarap sa pakiramdam. Walang duda. Napakagaling nga dito and for the end time. Ramdam ko ang pamilyar na sensasyon na namumuo sa loob. Nathan, I'm coming. Nathan! Ito ang unang pagkakataon na ganito siya. Pero with all honesty, gusto ko tong version niya. He keeps on telling me how much he loves me. Pero tayong ungol lang ang nagagawa kong isagot. At pagkatapos sa ilang sandali, narating na namin ang ecstasy na hindi may kakaila na nasiyahan kaming dalawa. Ariana, I love you. I love you so much. Pareho kaming hinahabol ng hininga. Gumulong si Nathan sa kabilang side ng kama. Hinila ko palapit sa kanya. He was telling me sweet nothings. But the last thing that I remember before I doze off to sleep is Nathan told me to wait. Wait for me. Gumising ako kinabukasan nang wala na si Nathan sa tabi ko. 5.30 pa lang ng umaga pero kailangan kong bumangon sa kama dahil kailangan ko ni Angela na pumasok na ng school. Tiningnan ko ang phone ko kung nag-message na ba sa akin sa Nathan at alaman kong nag-message nga siya sa akin. Good morning, baby. Hindi na kita ginising because I think you are very tired. Wait for me, okay? I love you. Kayo ni Angela. Hindi ko naman mapigilan ang mapangiti sa text niya sa akin. I hope this time hindi na siya malihis kasi hindi ko na alam ang gagawin ko kung uulitin niya pa ito. Pagkatapos kong matulog, buwaba na ako sa kusina para maghanda ng almusal para kay Angela. Maya-maya lang kailangan ko na rin siyang gisingin para hindi na mahuli pa sa klase. 7.30am ang klase nito and it takes 20 minutes to go to her school. Baka mamaya malate pa ito. I made pancakes and fried eggs and some hot dogs. She really likes pancakes, mana sa daddy niya. Kahit kaya pancake ang ipakain ko sa kanila buong maghapon eh, matutuwa sila. Ako lang talaga yung nagpipilit na kumain sila ng iba pang pagkain sa agahan. Ewan ko nga ba kasi kay Nathan at naturing ang doktor walang pakialam sa kinakain. When I am done cooking, nagpunta na ako sa room ni Angela para gisingin siya. Good morning anak, gising na po. Panggigising ko rito habang binubuksan ko ang kortina sa bintana ng kwarto niya. Mmm, me. Five minutes more. Hirit nito at saka tinakip ang unan sa mukha. Laging ganito eksena namin mula nang mag-aral siya. bago na, anak. Kapag sumunod ka sa akin, promise, pupunta tayo ng mall mamaya after class. Bigla naman tong bumangon mula sa pagkakahiga. Dali-daling pumunta sa banyo para maligo. Prepare for my thanks, mom! Sigaw nito at alatang tuwa dahil nakakapamasyal na naman kami sa mall mamaya. Gustong-gusto niya kasi ang pumupunta sa mall. Ayaw niya naman maglaro sa mga arcades. She simply wants to shop and eat and eat and eat. Fanatic siya ng mga pagkain eh. Mabilis naman tong natapos maligo at nagbihis at saka nagagahan. Kwento pa ng kwento tungkol sa mga nangyari habang wala ako. Lagi daw silang nag-aaway ng yaya niya dahil sa hindi makuha ni ate Cynthia ang timpla ng luto ko. Nabanggit niya rin na parang laging malungkot si Nita noon. Tahimik lang daw ito ngunit kung makikipaglaro si Angela, game naman daw siya. Pero ang ikatutunan ng puso ko was when she said, How I was is home without me. Mom, para napakasad ng bahay nang wala ka, this will never be a home without you, so don't leave again, okay? Saan nito habang umunguya? I didn't know that I have that impact. Lalo pat napakabata pa ni Angela. Akala ko noon mas mahal niya ang daddy niya dahil lagi itong nakabuntot kay Nathan. Hindi ko alam na kapag nawala ako o kung sakaling bumitaw ako sa pamilyang to, sobrang din palang masasaktan ng anak ko. Inihatid ko na siya sa school pagkatapos. Marami pa rin tong kwento at hindi to nauubusan. Inihatid ko siya hanggang sa classroom nila at sinabi, susunduin ko na lang to pagkatapos ng klase. Lumakad na ako pabalik ng sasakyan na mapansin kong umuusok ang harapan. dali kung kong binuksan ito and shoot, sira ang sasakyan. Nakakaasar lang dahil wala akong dalang cash. Paano pa ako uuwi nito kung wala akong dalang cash? Wala pa rin si Ate Cynthia at wala akong mautusan para sunduin na ko rito. Gustohin ko mang ayusin ang sasakyan ko, hindi ko naman magawa. Wala akong alam sa mga ganto. Marunong lang akong gumamit at hindi ang mag-ayos. Nangihina akong umupo sa bench na malapit sa sasakyan ko. Nakakainis? Bakit kasi ngayon pa ako nasaraan ang sasakyan? Bakit ba tuwing nakikita kita, Puro di maganda ang mood mo. Biglang nagsalita ang isang lalaki sa harapan ko. Nagtaas ako ng tingin at doon ko nakita ang isang lalaki yung parang nakita ko na noon. Sino ka? Nakakunot ang noong tanong ko sa kanya. I swear, familiar ang mukha niya. Gumiti naman to at saka tumabi sa akin sa pagupo. Nakakahurt ka naman ng feeling? Matapos kitang tulungan na makauwi nung lasing na lasing ka, ngayon hindi mo na ako kilala? Nagulat ako sa sinabi niya. Minsan pa lang akong naglaseng sa buong buhay ko at yon ay nung bago ko naglayas. Could it be? Napasinghap ako at nanlaki ang mga mata nang ma-realize ko na ito yung taong tumulong sa akin na makauwi. Siya rin ang nasukahan ko ang damit dahil sa sobrang kalasingan ko. Gerald? Tumawa siya at pumalakpak na parang bata na parang nakakuha lang ng candy bilang reward. Exactly. Huwag mong kakalimutan yan, ha? Huh? Sa gwapo ko kalimutan nakalimutan mong pangalan ko? Natawa naman ako sa sinabi niya, lalo pat sinabayan niya pa ito ng pogi pose. Consented ka rin pala? No? Uy, hindi ah. Sayang hindi lang talaga ako marunong magsinungaling. Liars go to hell daw eh. Sabi ng nanay ko, natawa na lang kaming pareho sa sinabi niya. Kahit siya so yata eh, natatawa sa pinagsasabi niya tungkol sa sarili niya. Ang ganda mo pala pag tumatawa o nakangiti ka? Maganda ay Eh di sana hindi nagawang mambabae. Eh. Ay, bakit ko ba naisip na naman yun? So pangit ako na nakita mo ko. Ganon? Alam mo, umiiyak ako nun eh. Umiling ito at saka matumang tumitig sa akin. Oo, you look terrible that time. Kaya huwag ka nang malulungkot ulit ha? Umiwas ako ng tingin sa kanya at saka nagbaba ng tingin. Posible kayang hindi ako malulungkot ulit. Hindi na kaya ako masasaktan ulit? Imposible naman ang sinasabi mo. Tugon ko sa may mababang tono. Oo, pagod na ako masaktan. Pero pagod na rin akong umasa. Napaka-ironic talaga ng buhay. Alam ko. Kaya kapag malungkot ka, tawagin mo ako. Sabi nito, habang patuloy pa rin nakatitig sa akin. Shit! Bigla ako na conscious sa mga titig niya. Sira ka na naman. Tugon ko na naiilang. Hindi ko kayang tagala ng mga titig niya. He chuckled and stood up. Nga pala, sira ata sa sakyan mo. Need help? Pag-iiba nito ng usapan. Naramdaman niya yatang naiilang ako kaya ganon. Sa totoo lang, hindi ako mahilig makipagkaibigan sa lalaki. Sa mga kaibigan ko, si Jack lang ang lalaki. Hindi kasi ako komportable. Pero sa ngayon, hindi naman siguro masama kung madadagdagan. Kailangan ko rin siguro magkaroon ng kaibigan ng lalaki para may mahingan ako ng options or opinions about sa side ng lalaki. Aminin ko man or hindi, iba talaga mag-isip ang mga lalaki kaya hindi naiiwasan ang pag-aaway. Mm, um, yeah, may sira nga. Nag-overheat yata eh. May kakilala ako nagmamay-ari ng talyer. Tawagan ko lang para matutong sa sakyan mo. Ayos din ang taong tua. Di na ako binigyan ng pagkakataong humindi. Paano ba naman pagkasabi nito? Tinawagan niya na yung sinasabi niyang kakilala niya. After a few moments mula nang tumawag ito, dumating ang isang truck na maghihina ng sasakyan ko. Nagbigay naman ng calling card yung kakilala ni Gerald at nalaman kong Alfred Dominguez ang pangalan nito. Hindi ko naman na naisip na baka car thief yun. Dahil sabi ni Gerald kapag daw may masamang nangyari, katulad nga ng car thief, ito raw mismo ang magbabayad ng sasakyan ko. Nagpaalam din to pagkatapos niya akong samahan na makapag-withdraw. ATM at cards lang ang laman ng wallet na dala ko, at ayaw ko namang magpahatid pa uwi. Talihihintayin ko na lang sana ang awasan ng anak ko. Mabilis ngang lumipas ang mga oras. Natuloy din kami ng anak ko sa pag-shopping at araw-araw ko siyang iniyahatid at tinihintay sa paglabas nito. I had to do it. Bukod sa hindi ko pa nga nakukuha ang sasakyan ko sa talyer at wala pa rin si Ate Cynthia, ay tila naman mamamatay ako kakaisip sa kung ano ang nangyayari kay Nathan. The last time that he called me or sent me a message was three days ago and now it's exactly a week after he left. Kinakain ako ng insecurities, ng pagsiselos, ng pagdududa. Paano nga ako magkasama sa Lani, Carissa? Paano kung hindi na siya bumalik pa? Hinahanap na rin siya ni Angela at palaging sinasabi, tawagan sa si Nathan. Pero paano ko yung gagawin kung operator lang sumasagot sa mga tawag ko? Alas 11 na ng gabi. Tulog na si Angela sa tabi ko pero hindi ko pa rin magawang matulog. Kinakabahan ako. Hindi ko alam ko sa pag-aalala na baka may mangyari na masama sa asawa ko o sa kakaisip na wala ko mahihintay. Nathan, nasan ka na ba? na hindi pa rin siya makontakt, nagdesisyon akong lumabas ng kwarto para kumuha ng kape. Total hindi na ako makatulog e di lulubos-tubusin ko na. I went to the kitchen and prepared a cup of coffee. Kumuha na rin ako ng two slices of chocolate cake na binili ko kahapon na masyal kami ni Angela after class. I never liked chocolate cakes before dahil masusuka ako after kong kumain. Pero lately itong hinahanap ng chan ko. After I prepare the food that I need, pumanik na rin ako sa taas at ton ko na lamang hihintayin si Nathan. 'Yon ay kung uuwi pa siya. Malapit na ako sa kwarto ng anak ko nang makarinig ako ng kaluskos and some heavy footsteps. Bigla akong kinabahan sa mga narinig ko. Imposibleng si Angela 'yon. At imposibleng si Nathan, dahil kabisado ko ang paglakad niya. Lalo ako nilakoban ng pangamba nang marinig ko ang pagsigaw ni Angela. Mommy! Tumakbo ko na mabilis hanggat kaya ko. Nanginig ako sa takot pero hindi ko kayang iwan ang anak ko. Kailangan ko siyang iligtas. Pumasok ako sa kwarto niya at doon ko siya nakita. Pilit tumahawak sa pagkakahawak na isang lalaki. Tumigil ka, sabi ng lalaki nakahawak sa braso ng anak ko. May dalawang lalaki sa loob ng kwarto. Yung isa malapit sa bintana. May hawak na malaking bag malamang yung bag ko sa nililigay yung mga nakuha nila sa bahay namin. Bitawan mong anak ko. Nanginginig na sigaw ko sa lalaking may hawak ng anak ko. Umiiyak na siya sobrang lakas at nakita ko matinding takot sa mga mata niya. Oh, anjan ka pala, Mrs. Nidok? Tumatawa sila at tila mga hayok sa laman na nakatingin sa akin. Biruin mo naman. Paano natim na iwan ni Dok ang kanyang asawa ng gato ka-sexy? Unti-unti, Lumapit sa akin yung isang lalaki may hawak kanin ng bag. Kahit napawang bonnet ang mga ito, ay alam nung punong ng panagdanasa ang mga tingin pinupuko nila sa akin. Huwag kang lalapit. Sisigaw ko. Huwag kang lalapit. Lalo naman silang tumawa sa sinabi ko. Eddie, sumigaw ka. Wala naman tayong kapitbahay dito eh. Sagot niya. At totoo ang sinabi nito. Isa itong subdivision na kakunti lang ang bahay at sadyang magkakalayo. Patuloy pa rin ang paghakbang nito papalapit sa akin. Mommy, help me! Angelo cried. Halo-halong emosyon ang nararamdaman ko. Takot. Takot ako hindi para sa sarili ko kundi para sa anak ko. Paangit ka! Let go of me! Baho-baho mo. Sabing manahimik ka. Saway so ng lalaking may hawak sa anak ko. Nang hindi to tumigil, sinampal pa niya ito na siyang kinatumba ng anak ko pabalik sa kama. Huwag mong sasaktan ng anak ko parang awa mo na. Ibibigay ko ang lahat ng gusto niyong kunin. Dito sa bahay, basta wag niyo lang kaming sasaktan. Sigaw ako ng sigaw. Ang anak ko. Tawa ng tawa ang dalawang lalaki. Hiningin nila sa akin ang susi ng mga kabinet ng aming mga kwarto. Kinuha nilang lahat ng pwede nilang mapakinabangan. Kituha rin pati yung malaking bag na nakita nila para paglagyan ng lahat na nakuha nila. Kinuha pati cellphone ko at kalaunan. Pinutol pati linya ng telepono. Napakatuso nila. Hindi nila ako hiniyaang makalapit sa anak ko. Wala akong magawa. Gustong gusto ko ng tumakbo pa alis dahil sa takot pero paano ko gagawin yon kung maiiwan kong anak ko? Pero ang hindi ko inaasahan ay ang pagpipilit ng isang lalaki na pagsamantalahan ako. Pilit akong kumakwala sa mga hawak nito. Nagawa niyang punitin ng t-shirt ko at sinibasib ng halik. Iyak ako ng iyak. Pakinoon ko. Ginagawa niya to sa harapan ng anak ko. Wala silang puso. Nagpupamiglas ako at ang anak ko sa mga taong nakahawak sa amin. Tulong! Tulungan niyo kami! Patuloy pang pagsigaw ko kahit na alam ko, walang nakakarinig sa amin. Dasal at pagtawag sa Panginoon, ang tayong magagawa ko ng mga oras na ito, at ang pag-asang sana, dumating sa Nathan. Nakako siyang darating ngayon. Isang linggo na, darating siya. Please, Nathan, iligtas mo kami." iligtas mo kami ng anak mo. Ariana's POV. Patuloy siya sa paghalik sa akin. Walang tigal si Angela sa pagpapumiglas na makawala sa lalaking nakahawak sa kanya. Hampas, kalmot. Pilit akong kumakawala ngunit siyang malakas ito at may malaking katawan. Mas malaki ang katawan nito at may malaking lalaking hawak ng anak ko. Hoy! Tama na yan! Magdanakaw lang tayo, hindi mananamantala. na hindi ko alam kung matutuwa ba ako sa sinabi nito pero kahit paano nakaramdam ako ng pag-asa natitigal itong tumingin ang lalaking nasa ibabaw ko kasama siya o na tayo dito ayoko maabutan pa tayo ng asawa niyan bahagyang lumayo naman sa akin ang lalaking nasa ibabaw ko at biglang natawa sa tingin mo uuwi rito yon ngayon Bok hindi yun uuwi ngayon ilang araw ko nang hindi nakikita si doc dito malamang nasa ibang lugar na naman Oo, nasa ibang lugar. Bakit kailangan pa rin lang sabihin iyon? Gusto kong magwala, lalo lang lang ipinamukas sa akin na wala dito asawa ko at maaaring nasa ibang babae, maaring na kay Carissa. Kahit pa, halika na umalis na tayo. Ibaling mo na lang sa asawa mo yung init ng katawan mo. Binitawan ito ang anak ko at saka lumapit sa lalaki ngayon ngayon nakatayo na lang sa harapan ko. Nakatitig to sa katawan ko na halos suban na. Tanging bra at panty na lang Hinila niya ito at saka iniyabot ang isang baril na hawak nito. Umalis na tayo bago pa tayo mahuli. Ayoko magpasko sa kulungan. Lumakad to palabas ng kwarto bitbit ang dalawang bag na naglalaman ng mga kinuha nilang mga gamit. Pero ang lalaking nasa harapan ko tila ay nitong makinig sa kasamahan. Sayang naman kung di ko makikita ang hiyas mo, di ba? Titingnan ko muna para may mapagpatan tsasan ako habang nagsisipin kami ng asawa ko. Nakangisi to at biglang hinawakan ng gilid ng panty ko. Tinadyakan ko siya upang makalayo pero sadya itong malakas. Hinawakan nito ang dalawang hita gamit ang isang kamay at ang isang kamay nito ay nakahawak sa gilid ng panty ko. Ngunit bago pa man niya ito may isang bola mula sa kanyang likuran ang tumama sa kanyang ulo at para nakareflex, pinaputok niya ang kanyang baril sa kanyang likuran. My God! My daughter! Angela! Nandun siya nakahiga sa sahig. Ang dalawang kamay niya nasa tiyan niya. Lalo ako nakadama ng takot na makita kong sumuka ito ng dugo. God! She was shot? Agad na lumabas ng kartong lalaki. Kahit na nga humihingi ako ng tulong para sa anak ko. I panicked. Dinilohan ko ang anak ko, hindi ko man lang naisip na isuot ang t-shirt na inalis ng taong muntik nang bumaboy sa akin. Nurse ako, oo. oo. Pero sa pagkakataong to, hindi ko na alam ang gagawin ko. Anak ko ang nasa bingit ng kamatayan. Anak ko ang nasa bingit ng kamatayan. At tila wala akong matandaan sa lahat na pag-aralan ko sa nakikita kong lagay ng anak ko. Mommy, sabi niya. She's catching her breath and I even can't breathe well. Nagsimula akong sumigaw, humingi ng tulong. Oh please God! Tatanggapin ko kung forever akong lulukohin ng asawa ko. Huwag lang mawala ang anak ko. Please, kung kailan kong lumayo kasama ng anak ko, gagawin ko. Huwag mo lang kunin ang anak ko. Kailan kong kumilos. Hindi pwedeng mamatay ang anak ko ng ganito. Tatanda pa siya. Magiging masaya pa kami ng kami lang. Ayoko. Hindi ko kaya. Sinuot kong t-shirt na nakita ko sa ibabaw ng kama. Dalidaning binuhat ang anak ko. Walang mangyayari kung maghihintay ako ng tutulong sa amin dito. Anak, don't ko, okay? Huwag mong iiwan si mommy. Umiiyak kong sabi sa kanya at medyo nahihirapan na akong buhatin siya. Pero wala akong maasahan ngayon ng ibang tao kundi ako. Sinubukan kong buhatin siya pababa ng hagdan. Patagalang patagalang interval ng paghinga niya at patuloy pa rin ang pagdali ng dugo mula sa tiyan niya. Good thing na iwang nakabukas sa mga magnanako ang pinto at gate, kaya nagawa ko makalabas nang di ko siya kailangan ibaba. Kapag may mangyaring masama sa anak ko, swear to all the gods, papatayin ko rin ng mga taong yon lakad takbo ang ginagawa ko. Umaasa ako na ano baka may makakita sa amin dahil kung hindi 15 minutes pa ang kakailanganin para makarating ako sa gate ng village namin. Mommy, muling anas ng anak ko. Halatang paghihirap sa boses nito and seeing her like this is so much for a torture. Tila pinakinggan ako ng Diyos sa aking dasal. Nang di kalaunan, may sasakyan akong nakitang parating. Patakbo kong sa nalubong ito at nagpasalamat na luminto ito na makalapit sa akin. Tulong! Tulungan niyo po ang anak ko. Kulang na nga lang lumuhod ako. Magmakaawa para may salba ang buhay ng anak ko. Nakita kong agad-agad bumaba -agad ang nagmamaneho ng sasakyan at tinaluhan ako. God, Ariana, ano nangyari sa inyo? Kinuha niya sa akin si Angela at tinala sa backseat. Sumunod din akong sumakay at siya naman dalidaling pinaandarang sasakyan. Nagmumura siya at the same time nagdarasal sa Diyos. Hindi ko alam na pwede palang sabay ang cause at prayer. Pero sa sandaling ito, hindi namin mapigilan. Di niya alam kung paano niya nagawa pero wala pang 10 minutes, nasa ospital na kami. Agad inasikaso ng mga nurses at doktor ang anak ko na makapasok sa emergency room. Nanginginig ako. Takot. Yan ang nararamdaman ko ngayon. Pero pag may masamang nangyari sa anak ko, bata pa siya. Siya naging buhay ko mula nung ipinanganak ko siya. Kung mawawala siya, paano ako? Ma'am. Lumabas muna po kayo. Kami na po ang bahala sa anak ninyo. Umiling ako at lalong hinigpitan ng pagkawak ko sa kamay niya. She needs me now, ma'am. No, I'm also a nurse. Pwede ako makatulong. The last thing that I want to do now is to leave her. Mrs. is kang nurse. Alam mo procedure. May nahuhusay saway sa akin na lalaking nakapote. Probably the doctor. Come on Ariana, let's go out. Pagtiwalaan mo sila. Nalagay niya ang kamay niya sa balikat ko. Marana kong hinila palabas ng kwarto. but Gerald si Angela? Si Angela! Hinila niya ako palabas ng kwarto at niyakap ako para pakalmahin ako. Shhh! Magdasal tayo. Magiging maayos na na lahat. Hindi ko alam kung paano ko nagagawang hindi matulog o magpahinga. Tatlong araw na mula ng gabing iyon. Hindi ko na nakuang matulog. Masakit. Sobrang sakit. Mas masakit pa to nung nalaman kong buntis si Carissa at si ng ama. Yung sakit na hindi malang nabawasan sa pag-iya ko. Di malang gumaan kahit konti ang loob ko. At lalo pa tong nadagdagan sa paglipas ng araw. Nang gabi yon I prayed, prayed and prayed. Begging would not even be close to what I did. Nakipagkasundo ako sa Diyos na kung ililigtas niya ang aking anak, hindi ko napapahirapan pa si Nathan. Tatanggapin ko ang anak niya kay Carissa at ituturing ko ang bata bilang sarili ko. Kakaibiganin ko si Carissa at tutulungan ko siya sa pagbubuntis niya. Uuwi ako sa bahay ng aking ama at ng tawad for giving up my career when I got pregnant. Lahat aayusin ko kung ahayaan niyang mabuhay ang anak ko but no, he did not let my daughter live. I'm sorry, she did not survive the operation. Two sentences, seven words. Yan ang mga katagang sinabi ng doktor matapos ang halos tatlong oras na operasyon. Nang matanggap ko ang balita, hindi ko malaman ang gagawin. Kung akala ko'y naiiyak ko ng lahat at malakas ang pag ko, nung halos gasain ako, hindi pa pala. Napaiyak ako at napasigaw sa sakit. Hindi sapat ang pagpapahirap para ilarawan ang aking naramdaman. Diyos ko, handa akong magpakamartir alang-alang sa anak ko, pero namatay pa rin siya. Pakiramdam ko namatay ako kasamang anak ko. Bakit sa lahat ng tao, bakit ang anak ko pa? Napakaraming taong masasama sa mundo. Bakit anak ko pa ang napili niyang kunin? Napakabata pa niya. Marami pa siyang pupwedeng magawa pero wala. Wala na siya. Ako ay na nawasak na hindi ko alam ko ano ang gagawin. I am just thankful na nandun sa si Gerald at nagawa kong tawagan si Jack at ibalita sa kanya ang nangyari. Sila rin nagayos ng lahat kasama si Glenda at si Karil. And Nathan, still nowhere to be found. Salit-salit na -salit tinawagan siya ni na Jack. Glenda at Karil. Ngunit na natiling di makontak ang kanyang telepono. At ako? Tumigil na ako sa pagtawag sa kanya. Natatakot ako sa so pwede kong malaman sakaling sagutin niya ang tawag ko at sabihin niyang pinipili niya na si Karisa. Mas gusto kong umasa na one of these days babalik siya. Mas gusto kong magtiwala na totoong mahal niya ako. Tanga na akong tanga pero gusto ko pa rin umasa. Ariana, ayaw mo ba talagang ipaalam sa mga magulang niyo ang nangyari kay Angela? Jack ask at baka ulit nila itong tinanong sa akin. Pero nanatiling hindi ang sagot ko. Ayoko Jack. Hihintayin ko sa si Nathan. Sabay naming sasabihin. Tulad nga ng sabi ko, umaasa pa rin ako. Ang katawan ni Angela na cremate na. Kaya ng kagustuhan niya. Sinabi niya sa akin bago siya mamatay na gusto niya raw mailagay sa isang magandang jar kapag namatay siya. Nagalit pa nga ako sa kanya no sabihin na yon eh. Di ko akalain ganito pa lang mangyayari eh. Wala pa rin sa Nathan, sabi ni Glenda sa mahinang boses. Nakaupo at nakapangalumbaba sa komidor. Tumahimik ka nga, Glenda. Wala ka nang nasabing maganda. Suway so ni Jack dito. Bakit? Totoo naman ah. Malamang kasama niya ngayon si Carissa. Kaya anong sinusubukan mong sabihin ngayon, ha, Glenda? God, yan ang huling bagay na gusto kong marinig ngayon. Ayoko tapusin yung tayong bagay na inaasam ko ngayon. Ariana, huwag kang tanga. Ten days nang di umuwi ang asawa mo. Six days nang di nagpaparamdam. Huwag ka nang umasa pa. Glenda said. Hilampas pa nito ang lamesa at tila nagagalit. Umiling ako at marahas na pinahid ang luhang dumadali na naman sa mukha ko. You don't tell me what to do. Glenda, babalik ang asawa ko. Ako ang mahal niya. Sabi niya hindi niya mahal si Carissa. You're right. Paniwalaan mo yan. Ipagpatuloy mo ang katanghan mo. Baka sakaling maging masaya ka baka sakaling mabuhay si Angelica. Hindi niya na nagawang tapusin pa ang sinasabi nito at bigla siyang sinampal ni Karel na kanina nga lamang ay narahimik na nakikinig. Glenda, you shut up, hindi ka nakakatulong. She cried angrily. Sa kanilang lahat, siya ang sobra sa pag-iyak na malaman itong patay ng anak ko. Tulad ko, mahal na mahal niya si Angela and she treated her like her own. Wala ka namang alam, Glenda eh hindi mo alam kung gaano kasakit mawala ng anak at balaman na baka mas masaya ng asawa mo sa ibang babae. Wala kang alam. Agad dinawa ka ni Gerald ang mga kamay ko. Hinaplos ang likod ko. Sa si Jack naman dinilohan si Glenda na nagsisimula na rin pumalahaw ng iyak. Hindi lang ikaw ang nakakaramdam ng naagawan. Alam ko ang pakiramdam na magmahal sa isang tao pero hindi ka naman magawang masuklian. Glenda said. Glenda. Sambit ni Karil na tila pinapatigil si Glenda sa pagsasalita. Karyl, she needs to open her eyes from the truth. Kaibigan kita, Ariana. Ayoko lukuhin mong sarili mo sa parinimalang maayos pa kayo ng asawa mo. Face your fears. Hindi ganyan si Ariana na naging kaibigan ko. All of us are already crying. Jack and Gerald, who managed not to cry for the past few days, are already crying too. Lahat sila nasasaktan sa sitwasyon ko ngayon. Ariana, Karyl said, Alam mong mahal na mahal ka namin at ng anak mo. We are hurting. Hindi lang para sa iyo kundi dahil pakiramdam namin na walang din kami ng sarili naming anak. Pare-pareho tayong nasasaktan. Kung sila ganito ang nararamdaman, paano pa kaya ako? Alam kaya nila kung gaano kasakit to? Sabi nga nila ang asawa kapag namatayan, sasabihin balo ka na. Kapag namatayan ka ng magulang, uli tawag sa'yo. Pero pag namatayan ka ng anak, bakit walang salitang maaaring itawag sa'yo? Simple lang ang rason walang sapat na salita ang makapagpapaliwanag o tutumba sa kung gaano kasakit ang mawala ng anak. At ang nakapagpapalala pa sa lahat ay kung ang taong inaasahan mo makakaramay mo sa sakit, wala rin. Wala sa tabi mo at hindi mo alam kung may ibang tao siyang sinasamahan. Jack, alam mo ba yung buhay ni Carissa? Oo nga't gusto kong umasa, pero naiintindihan ko si Glenda. Kailangan kong malaman ang totoo. I don't know, but I can ask some staff sa hospital. Baka alam nila, sabi ni Jack at nagsimulang tumawag ng isang tao para kunin ang address ni Carissa. Ariana, you don't have to do this, sabi ni Gerard habang hawak niya ang kamay ko. Umiling naman ako at bahagyang umiti. Kailangan kong gawin to para sa kapayapaan ng isip ko. I already have her address. Let's go. Binigyan niya ako ng papel ko sa nakasulat ang address ni Carissa. Mag-isa akong pupunta. Ano? Hindi! Bulalas ni Jack at Gerald. Napangiti ako ng mapaid. Nagpapasalamat ako na meron ako mga kaibigan tulad nila. Ngunit sa palagay ko, kailangan kong gawin to na mag-isa. Umiling ako. Hindi. Pupunta ako na mag-isa? Umalis na kayo ng bahay pagkaalis ko. Ahis lang ako, okay? Sabi ko at tumabas na. Narinig ko pa silang nagpipilit sa mama but the girl said that I should really do it alone. Mabuti na lang at di na rin sila sumunod pa sa akin. I drove towards Carissa's address. Eto na naman. Kinakabahan na naman ako. Pilit ko nga sinisiksik sa utak ko na wala si Nathan doon. Hindi niya kasama si Carissa at kung ano-ano pa. After 40 minutes of driving, narating ko isang bahay. I saw a cafe across her house, so I settled there. Bigla ako nakaramdam ng kahinaan ng doob. Kaya kahit gusto kong diretsong puntahan ng bahay nito, hindi ko magawa. Umorder ako na isang tasa ng kape umapo sa mesa malapit sa glass wall. Konti lang ang taong naroon at sobrang tahimik ng lugar. Matapos ang ilang minuto, dumating na rin ang order ko. Tumitig lang ako sa isang tasa ng kape na nasa lamesa. Kahit ang pagkakape, hindi ko na magawa. Kahit pabalak ng Diyos na patilain ng bagyong ito, pagod na ako. Malapit na akong sumuko. Nanatili ako nakaupuro ng mahigit sa dalawampung minuto. Hindi ko alam kung may maghihintay ba ako, nalalabas o darating. Pero makalipas ang limang minuto, may dumating na isang sasakyan. Huminto sa harap ng bahay ni Carissa. Apparently, it is Carissa's dahil nakita ko itong lumabas ng sasakyan. Tumayo sa gilid nito habang nakatingin sa daang pinanggalingan. Tila ba may hinihintay ito na maaaring nakasunod lamang sa kanya at hindi nga ako nagkamali. Matapos ang ilang sandali, may dumating ulit na sasakyan. Ngunit na mapagtanto ko kung kanino sasakyan ito, tila tinakasan ako ng hangin. Naninikip ang dibdib ko habang nakakita kong lumabas ang asawa ko na matagal. Ilang araw nang dinigparamdam sa akin mula sa kanyang sasakyan. Halos hindi ako makahinga. Nag-usap sila na ilang sandali, tsaka pumasok muli si Carissa ng sasakyan matapos buksan ang gate ng bahay nito. Pumasok sa bahay ninyo si Nathan at kalaunan, sumunod ang sasakyan ni Carissa. Anong ginagawa ni Nathan dito? Bakit sila magkasama? Akala ko ba aayusin niyang lahat pagdating niya? ay nang araw na silang magkasama. Wala na naman bang patutunguhan ng mga pangako nito bago umalis? Did he really realize whom he loves? Si Carissa na ba talaga ang pinili niya? Shit, bakit ang sakit? Bakit kailangan ko tong maranasan? Gerald's POV Ariana, napabuntong hininga ako nang maalala ko na naman siya. Sa unang pagkakataon na nakita ko siya sa aking bar, napakalaking bahagi niya na sa aking puso. She was so hurt and devastated that time. Kaya tinunod niya ang sarili sa alak. Men in the bar were already hitting on her. At kung wala ako doon, baka napagsamantalahan na siya. Sa edad ng 28, hindi halata yun. She has a perfect body that a man could die for. But at the same time, she has a very angelic face. Napipiliin mo na lang titigin siya kaysa gawan siya ng masama. Yun ay kung nasa matinukang pag-iisip. I was actually shocked nung malaman kong may asawa na siya at may anak na. Noong gabing hinatid ko siya sa bahay nila, hindi ko inaasahan pang makikita ito. Yes, I am attracted to her. Pero hindi naman ako yung tipong nanunulot ng asawa ng may asawa. Pero nagkaroon ako ng urge na mapalapit sa kanya na makita ko ulit siya sa school ng pamangkin ko. Nagkataong nasiraan to na sasakyan at wala itong cash kaya nagkaroon ako ng pagkakataon para makasama siya ng matagal. Unlike the first meeting, nakita ko kung paano to at gumiti. Pero ramdam kong may lungkot sa bawat pagtawag niya. And right at that moment, I promised to myself na to papasahin ko siya. At kung pwede ko lang alisin ang sakit niya, gagawin ko. At nangyari nga ang kalunos-dunos na gabing iyon. Nagkataong may binisita akong kaibigan at malapit. Naisip ko na dumaan sa bahay nila, Ariana. Pero hindi ko akalain na may masama na lang nangyari sa kanila. Ko akala ko ay nakita ko na ang pinaka-worst na Ariana. Sa unang pagkakataong nakita ko siya, nagkamali ako. Wala pa ako nakitang taong kasing lungkot niya. Hindi may paliwanag ang sakit na nakikita ko sa mga mata niya kapag tinitingnan ko siya, unexplainable. At kahit ngayon nandito na ako sa barko, kusang saan kadalasan ay kalugod-lugod at siglang nararamdaman ko, hindi ko man lang maalis sa isip ko ang umiiyak niyang mukha nakakahawang emosyon niya na lahat ng taong kasama niya ay mahahawa. Hay, sumasakit ang ulo ko kakaisip sa mga problema niya. Kailangan ko muna magpahinga sa mga problema. I need alcohol, kahit ngayon lang. Denial ko ang linya ni Isabel na agad naman niyang sinagot. Boss, ang tapang talaga ng boses ng babaeng ito. Kung hindi ko alam na babae ito, iisipin ko pa na tomboy ito eh. Padala ko ng isang bote ng tequila dito Pakisabi na lang kay Derek. Alam niya na ang gagawin. Sino may sabing pwede kang uminom? Si? Parang siya ang boss, no? Para nakikita kong nakataas ang isang kilay niya. Sige na. Ngayon lang naman ako iinom, mi. Eh. Pilit ko sa kanya. Still, it's a no. Pagalit na sagot niya sa akin. Okay, sige. Ako na lang kukuha. Ang kulit mo talaga. Hindi ka pwedeng uminom. Kapag binigyan ka ni Derek ng alak, I swear, ipapadala ko siya sa mga kalahi niya sa Afrika. Nakakatawa talaga silang dalawa. Lagi kasi silang nagbabangayan at kulang na lang magpatayan. Parang si Jack at Glenda. Kaya nga lang yung kay Glenda, halata mong may gusto si Glenda kay Jack at si Jack sa jalamang ng isang malanding lalaki. Huwag kang masyadong harsh kay Derek. Baka mamaya main love ka sa kanya. Narinig ko pa siyang napasinghap. At kung sakaling katabi niya ako, baka nahampas niya ako sa sobrang asar sa akin. Ang manhid mo talaga kahit kailan. She said, Halos pabulong lang pero narinig ko naman ng malinaw. Isabel, alam ko may gusto ka sa akin. Kaya lang para nakakabatang kapatid lang kasi ang turing ko sa kanya. Wait lang. Sabi ko at narinig kong may kausap ito. Mabait naman si Isabel eh. Maganda at sexy rin. Kaya lang lumakami na kami lang ang magkakasama. Feeling ko incest na kapag nagkaroon kami ng relasyon. Isa pa ayoko masirang pagkakaibigan namin ng dahil lang gusto ko siyang makarelasyon sa mas malalim na paraan. Di naman nagtagal bumalik to sa linya at sinabi nitong may nagahanap sa akin. Bakit pa napaka-babaero mo at maraming nagahanap na babae sa'yo? Natawa ako sa tinura nito at napailing na lamang. Sino bang nagahanap sa akin? Ariana raw ang pangalan? Napakunot ang aking noo nang marinig ang para ng taong kanikanin ay iniisip ko. Paakitin ko na ba dyan? Mukhang depresi. Baka naman nabuntis mo at pinagtataguan mo. Baliw ka talaga. Sige, pakitin mo na. Ay, hindi. Susunduin ko na lang dyan. Wika ko at saka ako na ibinaba ang telepono. Ano naman kaya ang nangyari? Hay, siya yung klase ng tao na parang walang katapusan ng problema at parang pati ikaw na kasama niya ay mahahawa. Kaya nga lang hindi ko naman siya maiwasan. Ayoko siyang iwan at alam ko hindi ko rin siya kayang iwan. Dali-dali ako mo at nagtungo sa mini office ni Isabel. Agad akong nakita ni Ines at saka Sumenyas. Sa kabilang bahagi ng bar kusan may mga sofa at ilang tao lang ang nakaokupa. Nilibot kong aking paningin sa bahaging iyon ng bar at doon ko nakita si Ariana na parang may malalim na iniisip. Medyo malapit lang naman ako sa kanya kaya agad ko rin tong nalapitan. Hey! Nagtaas ng tingin at saka ngumiti ng bahagya. Tatoong namamaga ang mata nito at tila katatapos lang sa pag-iyak. Gerald? Aniya? Tumayo siya at lumapit sa akin. Kumawak to sa aking braso at saka bigla kong hinila, papunta sa hagdan patungo sa opisina ko. May studio ka sa taas, di ba? Tanong nito. Tungo naman ako at tumingin sa kanya ng buong pagtataka. Turuan mo ako mag-drums. Marunong ka nun, di ba? Tumangu ulit ako at tinayaan lamang siya na hilain ako pataas. Tuloy-tuloy lang siya at di gaano nagsasalita. Magsasalita lamang to kung tatanungin niya ang direksyon papunta ng studio. Ano bang nakain ito? At biglay gusto niyang matutong mag-drums. Kanina lang sinabi nitong pupunta siya sa bahay nung si Carissa. Tapos ngayon, eh, andito na siya para lamang magpatulong mag-drums. Pagkarating namin sa studio, yun ang oras ng sa wakas. Inipon kong aking sarili para tanungin siya. Bakit ko sumong matutong tumugtog ng drum? Naghibit balikat siya at tumingin lamang sa akin. Alam kong may mangyayaring masama sa kanya. She may be smiling pero halatang walang buhay ang mga ngiti niya. Gusto ko lang mag-drums. Ang aking anak laging gustong matutong tumugtog ng drum. Gusto ko to para sa kanya. Tuturuan mo ko ha? Tumangu ako at sa kanya bilang tugon. Marahil nagsasabi siya ng totoo tungkol dito. Pero bakit pakiramdam ko may iba pang dahilan? I started teaching her the basics of drums. Medyo mahirap siyang turuan, pero mukhang determinado siyang matuto. Kasi kahit ilang beses ko pang ipaulit, wala itong reklamo. Umabot ng dalawang halos oras ang pagtuturo ko sa kanya nang bigla itong magsalita. Gusto kong magpatugtog ng kanta. Anong kanta sa tingin mo ang kaya kong tugtugin sa bagay na natutuhan ko ngayon? Napaisip ako sa tanong niya. Mahirap mag-isip. Kokonti pa lang kasi ang alam niya eh. Ah, alam ko na. Kanta ka and play the guitar, okay? Tugtugin natin yung never say goodbye. Sabi nito at parang excited na excited nang tumugtog. I took my electric guitar and set up the speakers and the mic. And then we started playing the song. Pero bakit nalulungkot ako tuwing umingiti siya? Feeling ko kahit papaano hindi niya talaga sinasadyang umiti. Anong iniisip niya? Ariana, nadagdagan na naman ba yung dahilan mo para umiyak? Ano ba talagang nangyari sa'yo? Ko akala kong hindi na siya iiyak, ngayon umiiyak na siya. Kumakanta siya pero sabay nun, pagpatak ng mga luha niya. Siya'y nasa ilalim ang paghihirap ng kahit sinusubukan niya i-distract ang sarili, hindi niya mapigilan ang pag-iisip tungkol dito. Hindi ko siya kayang tingnan ng ganito. Parang ako yung mas nasasaktan. Bakit nagawa ng asawa niyang ganito? Bakit kailangan niyang maranasan ng mga ito? At kung akala ko kaya niyang tugtugay ng buo ang kanta, nagkakamali ako. Bigla siyang tumigil sa pagtugtog ng drums at muli, nakita ko na durug siya. Hindi ko alam kung lalapitan ko siya o hindi, pero bakit ko ba kailangan pong mag-isip? Binaba akong gitara ko at agad pumunta sa likod niya. Niyakap siya. Gerald, hindi ba pwedeng mamatay na lang ako? Tumalikod siya at gumite ng o Umiling ako. Don't say that, Ariana. Pinunasan ko yung luha niya. Huwag mong sabihin yan. Bakit hindi? Eh kasi, ang sakit na. Sabay turo sa dibdib nito. Ang sakit na dito, ho. Oh. Wala ako masabi. Alam ko nasasaktan siya pero sa totoo lang, hindi ko alam kung gano'n yung kasakit sa parte niya. Wala ako sa sitwasyon niya. Alam mo ba? Sinabihan niya akong hintayin siya bago siya umalis. Tapos, tumigil ito at saka huminga ng malalim. Inaasahan ko uuwi siya sa akin. I thought he will never say goodbye to our marriage. Nahihirap ang sabi nito. Halos hindi na nga rin maintindihan ang sinasabi na lumahagulo Pero hindi dapat talaga ako naniwala sa kanya. Dahil kasama niya yung babaeng yon, Gerald. Kasama niya. Ariana, sigurado ka bang ayaw mo akong sumama sa'yo? Tanong ni Gerald. Tatlong beses na yata niya akong tinanong at tiri niya mapigilang magtanong kahit pare-parehong sagot niya. Napatingin ako sa kanya at gumiti. I'm okay, Gerald. Angela is at home. Hindi nga ako nakauwi kagabi eh. Tinignan niya ako na masama at bumuntong hininga. Nag-aalala ako sa'yo. Mag-isa ka dun. Ganyan siya simula na magising ako sa kama niya kaninang umaga. Halos ayaw niya akong iwan. Baka raw kasi bigla ako maisipang magpakamatay. Ang kagabi hindi na iiba sa ibang gabi. I cried my heart out hanggang sa mapagod ako at tuluyang nakatulog. Nagising na lang ako kaninang nasa kama niya, sa mismong office niya. I will be fine, Gerald. You can call me from time to time just to make sure kung buhay pa ako o hindi na. Well, sa totoo lang naisip kong gawin to. Gayon pa man alam kong di matutuwa si Angela kung gagawin ko to. Tumingin to ng masama sa akin and I even saw how his jaw clenched. Stop saying that or else, doon ako titira sa bahay mo. Ni ko maiwasang mapangiti sa sinabi niya. Kailan ko lang siya nakasama? Pero ganito na siyang mag arala sa akin. He is a kind man, I promise. I will be fine. Tatawagan kita pag-uwi ko. Biruksan ko yung pinto ng kotse niya at sumakay. Oo, kotse niya. Hanggang ngayon hindi ko pa rin nakukuha ang sasakyan ko eh. Nakatayo pa rin siya habang nakatingin sa akin. In-start kong makina at sumenya sa kanya na aalis na ako. Tumango naman to pagkatapos and wave the hands. Kung totoo 'yan ayoko talagang umuwi sa bahay. That house contains a lot of memories. Memories of my daughter, memories of our happy marriage. At tingnan mo kung paano ko ito tinatawag na isang bahay lamang. Dati iso, isang tahanan para sa akin. Pero ngayong wala na si Angela at may kasamang ibang babae si Nathan, hindi ko masasabi na bahay pa rin to. Napabuntong hininga ako. Hanggang ngayon parang ayaw pa rin tanggapin ang sistema ko. Kung ano ang mga nangyari? Napakabilis, wala man lang warning. Para itong lindol at tsunami. Nung lumindol, may mga nasira na tapos biglang nagka-tsunami. Walang natira. Kung alam ko lang gantong mangyayari, sana lumayo na kami ng anak ko noon pa. Baka sakaling masaya pa kami ngayon. Baka sakaling buhay pa siya. Ay, eto na naman. Iiyak na naman ako. Ayoko na. Pati pag-iyak, nakakapagod na. After hours of driving, I finally reached my house. Mababasa nako ako to unlock the gate but I just found out that it's locked from the inside. Perhaps Kareel and the gang are still here. Masyado na silang nag-aanala sa akin. I need to fix myself from now on. Maybe, just maybe, I can start moving on too. Bumusina ako para ipagbigay sa kanila. Nandito ako sa labas at dapat buksan ang pinto. Someone looked into the small opening para siguro malaman kung sinong bumusina. And after a few moments, the half of the gate opened. Pinaandar ko ulit ang sasakyan papasok pagkatapos nito. Hindi ko naman kasi kailangan ng maluwag na daan. Maliit ang kotse yung pinahiram ni Gerald. Hindi rin tented tulad ng sasakyan ko. Nang mapatay ko ang makina, bumaba na ako ng sasakyan. Inaantok pa ako. Kailangan kong matulog ulit. Hindi pala kayo umalis kahapon. Pasensya, hindi ako nakauwi. Sabi ko na mapansin kong may nakatayo sa likod ng kotse. Tawag sila ng tawag sa akin kagabi pero wala talaga ako sa mood makipag-usap kagabi. Medyo nahihilo pa nga ako at sobrang inaantok talaga. Diretso akong pumasok ng bahay, pero hindi ko inaasahan ang maririnig ko. Karisa, sino yung dumating? Karisa? Natiginan ako at unti-unti kong binalikan ng tingin ang pinanggalingan ko. Maaring ito ay... At doon ko nakita si Karisa nakatayo sa may pintuan. Nakatingin sa akin. Helpless at di maitago ang kinakabahan nito. Anong ginagawa niya dito? Parang sinaksak ako sa dibdib sa nakikita ko. Parang kakagising lang niya. Naka nightgown at naka chinelas. Nakatali ang buhok sa isang messy bun. At walang suot na makeup pero ang ganda pa rin. Ano nangyari? Isang gabi lang akong hindi umuwi, may ibang babae na nakatira dito. May ibang babae na siyang iniuwi. Hindi pa ba tapos yung pananakit niya sa akin? Hindi pa ba sapat na nawala ang anak ko nang dahil sa kapabayaan niya? Ariana, she said. Nangangati ang kamay ko sa pagsampan sa kanya. How dare her? Wala siyang karapatang pumunta sa bahay ko at mas lalong manatili dito. Karisa si yung duma... Ariana? Sabay kaming napalingon ni Karisa ng marinig ang lalaki na punot duro ng kamalasan sa buhay ko. Bakit ngayon ka lang? Kagabay pa kita hinihintay. Nasaan si Angela? Dali, dali tong lumapit sa akin. Tsaka ako niyakap na mahipit. Okay? Anong drama to? Kagabay niya pa ako hinihintay. Para ano? Para mapalayas niya ako kasi may bago na siyang ibabahay? Kagabi pa ako dumating. I was very excited to see you. I missed you and Angela. Dagdag pa nito. Excited pala siya. Kasama niya naman si Carissa, inuwi niya pa rito. Ano pa bang kailangan niya? And Angela? God, how dare he say my daughter's name? Nanatili akong tahimik habang siya, salita na salita. Pilit hinahanap sa utak ko ang logic ng lahat na nangyayari pero hindi ko pa rin maintindihan. Ano bang gusto niyang palabasin? Ano ang gusto niyang mangyari? Bakit nasa loob ng pamamahay ko ang doktor na kirida niya? Marami akong pasalubong sa inyo. Cut it out, Nathan. I am not interested. I coldly told him. Naiinis ako. Why is he acting like this? Manhid ba siya? O wala talaga siyang pakialam? But, anong ginagawa na malanding yan sa bahay ko? Malamig na tanong ko sa kanya. Habang ang kaliwang hintuturo ko, diretsong nakatuto kay Karisa na napabuntong hininga nang marinig kung paano ko tinawag ang pangalan niya. Ariana! Paranaway ni Nathan sa akin. Pinikit ko ang mata ko to stop my tears. Ano to? Panibagong torture na naman ba to? Again, Nathan. Bakit narito ang kirida mo? This house, it's Angela's. Dito ko lang makakasamang anak ko pero sinisira niya. Sinisira nila. Arjana, she's not a whore. I laughed bitterly. Carissa is not a whore? Sinong tangang maniniwala sa kanya? Sa kanila? Why? Hindi ba siya isang puta na nagawang ibigay sa iyong kuweba niya para pasukin mo? Napangangasagurat si Nathan sa mga sinabi ko. Sinong hindi magugulat? I never talked like this before. But after the pain I've been through, tanga na lang ko mananatili pa ako nagpapauto. Ariana, please don't say that. Sabi nito at marahang hinawakan ng kamay ko. Agad akong bumitaw sa pagkakahawak niya sa akin. Nakakadiri sila. Bakit ba ako na in love sa nakakadiring lalaki na to? Bakit ko siya hinayaang sirain ako ng ganito? Gusto niyang hawakan ang kamay ko pero who knows kung hinawakan niya ang katawan ng mistress niya bago ko umuwi. Bakit ko titigilan ang pagtawag sa kanya ng ganon? Sasaktan mo ba ako kung tatawagin ko siyang slot? A whore? O siya na ang napili mong gawing misis mo at palalayasin mo na ako. Kaya kailan ko na respetuhin yung madaling din yan. Hell no! Sagot nito. Bakas ang pagkalito sa kanya mga mata. Ariana, nahihirapan si Carissa sa pagbubuntis niya. Kaya kailangan niyang manatili dito? Ano bang pakialam ko kung masera ng pagbubuntis niya? Anong ibig niyang sabihin? Dito siya titira? Paano ko? Saan ako titira? Anong pakialam ko kung gano'n nga? I raised my brow at him. God, hindi ko kain tanggapin itong gusto niyang mangyari. Humarap ako kay Karisang tahimik na umiiyak malapit sa pintuan. Nanginginig siya kahit sinandal niya ang likod niya sa dingding para suporta ng bigat niya. Pero sana matumba siya. Sana by any means masaktan siya. Ang kapal ng mukha. Ikaw? Lumayas ka rito sa pamamahay ko. Wala akong pakialam kung buntis ka. Even if your baby dies or you die, wala akong pakialam. Humakbang ako palapit sa kanya. Gustong gusto ko siyang saktan. Gusto kong iparamdam sa kanya ang lahat ng sakit na nararamdaman ko. Pero bago pa ako makalapit sa kanya, hinawakan ni Nathan ang braso ko at hinila ako palayo kay Carissa. Ariana, anak ko ang tinutukoy mo. Bulalas ni Nathan. Nakita ko kung paano napakuyom ang panga at kamoon niya at alam ko galit siya. At ano, galit siya sa akin? Sa akin na iniwan niya? Hayop siya? Wala siyang karapatang magalit na natili akong nakatitig sa kanya. If he is angry, then shit. I am furious. Masama ang tingin niya sa akin, but hell, if looks good, Gil, kanina pa silang patay sa harapan ko. No, Nathan. Aalis na lang ako. This is difficult for Ariana. I'm sorry, Ariana. Umiiyak na sabi ni Carissa. No, Carissa, you stay. Ako ang masusunod dito. Nathan said with finality. But Nathan, si Ariana. Patuloy na iyak ni Carissa. Kung titingnan mo siya, parang siya pa ang pinakakawawa sa amin, ha? Ang galing magpanggap. Paano niya naaatim na makitira sa bahay mismo ng kinabitan niya? Pero ngayon, parang milyong-milyong karayom ang sabay-sabay tumutusok sa puso ko when he chose Carissa to stay here. Kahit galit ako, kahit nasasaktan ako, I should have known from the start na nung first time niyang nakipagtalik sa kanya, siya na ang pinili ni Nathan, and it's killing me. It's killing my only strand of will to live. Gustong gusto ko isumbat sa kanya lahat ng hinagbis ko. Lalo nang mawala ang anak namin pero hindi. I will deprive him to know the truth. Napaka walang hiya niya. Napaka walang hiya nila. Hindi niya deserve ang anak ko. Hindi man lang niya deserve ang alaala -ala ng anak ko. Mariin kong ipinikit ang mata ko para pigilan ang mga luhang lumabas. Hindi ako makaiyak. Hindi ako dapat umiyak. Ipaglalaban kong para sa anak ko. Ang bahay na ito para sa aking anak na babae at hindi para sa isang puta at sa kanyang anak. Tingnan natin, Nathan. Tingnan natin kung hindi mo siya paaalisin. Pinapangako ko, impier ng mararanasan niya rito. Mark my word. Tumalikod ako sa kanila at umakit sa hagdan. Kailangan kong ipaglaban sa si Angela ko para sa alaala ni Angela. Ariana's POV umakyat ako patungong kwarto pagkatapos kong sabihin na gagawin kong impiyan ng buhay niya. I should be feeling stronger and proud of myself dahil sa ginawa ko. Sinampal ko na lang sa mukha nilang katotohanan kung gaano ko sila kinasusuklaman. Pero paano ko mararamdaman yon? Narinig ko na lang na nagsorry si Nathan kay Carissa sa mga nasabi ko. Lumapit si Nathan kay Carissa at niyakap ito. Pity? Concern? Love? I don't know kahit anong dahilan pa yan, wala pa rin siyang karapatan para unahin ng babaeng sumira ng pamilya namin. Tuloy-tuloy ng pag-agos ng luha ko. Kung tutuusin sa lagay namin, talo na ako. Wala nang anak sa akin sa si Nathan at magkakaroon na sila ng anak. Mas may pamilya na sila kaysa sa amin ni Nathan and it sucks. Sobrang sakit. Ako nagdadalamhati sa pagkawala ng anak ko. Samantalang sila, masaya sa parating nilang anak. Pasalampak akong humiga sa kama pagdating ko sa kwarto namin. Itong kwarto na to, masyadong maraming nangyari sa apat na sulok ng kwartong to. Dito kami bumuo ng pamilya. Saksi ang bawat bagay na narito kung gano'n namin minahal na Nathan ang bawat isa sa kung paano nabuo si Angela. Kung gano'n kami kasaya sa bawat pagdaan ng araw sa loob ng pitong taon. Pero sa kwartong to, dito rin tinanggalan ng karapatang mabuhay ang anak ko ng taong iyon. Dito rin natapos ang buhay ko at ngayon ito rin kasalo ko sa bawat pagpatak ng luha ko sa pag-iwan. Patuloy na panaloko at pananakit ng asawa kong minsan ay naging buhay ko. Dahan-dahan akong umupo, piritin na habol ang paghinga. Sobrang bigat ang dibdib ko na parang gustong sumabog. Tumayo ako at naglakad papunta sa couch na malapit sa bintana. Nakasarado pa rin ang mga kortina kaya medyo may kadaliman pa ang kwarto. Bahagya akong hinawi ang kortina na makalapit ako sa bintana. Tanaw ko rito ang pool ko saan kami huling nagkasamang masaya. Mapait akong napangiti. Wala na. Wala ng pag-asang mauulit yon. Bigla ako napalingon sa pintuan ng kwarto nang bumukas iyon at niluwa sa si Nathan. Ang bilis na naman atang asikasuhin ng babaeng iyon. Anong ginagawa mo rito? Talong ko sa kanya at saka ako ang paningin sa labas. Ariana, we need to talk mahina akong sabi nito. Ibang-iba kaysa pagsigaw niya sa akin kanina. Pero ayoko siyang makausap. Ang makausap siya ang huling bagay na gusto ko mangyari. Hindi ko kaya. Lumapit ito sa akin, sa kahinawakan ng sandalan ng couch, kung saan ako nakaupo. Narinig ko ang pagbuntong hininga nito. He must have been tired from all these shits. Buti nga sa kanya, sweetheart. Please, let us talk as adults. Marahas akong napalingon sa kanya at tinulak siya palayo nang tumayo ako. Di ako makapaniwalang tinatawag niya akong sweetheart. Kayong dinala niya sa bahay namin ang kabit at malanding yon. How dare he say na mag-uusap kami as adults na parang ako ang childish at ako pang hindi nakakaintindi? Naikuyom ko ang kamo ko, tinignan siya na puno ng galit. Nasabi ko ng gusto ko, Nathan, I want that woman out from my house. End of discussion. He heaved out a sigh at tumingin sa akin na may nagmamakaawang mga mata. Sweetheart, intindihin mo sana. Kailangan ako ni Carissa ngayon. Kahit ngayon lang para sa anak namin, please understand? Para sa anak namin? Tumalikod ako sa kanya at pirit pinipigilan ang muling pagalpas ng luha sa aking mga mata. Hindi ko akalaing mas masakit pala kung sa kanya manggagana na magkakaanak na sila. That they have someone who can symbolize what relationship they have. Pero ako, wala. Wala na. Baby, please. Ngayon lang naman. Kung kaya niya nakat na kung may mahanap na kami mag-aalaga sa kanya, she will leave. Please? Puno ng pagsusumamo ang boses niya. Paano ka makakapagpasya sa isang bagay na kasing seryoso nito nang hindi man lang ako tinatanong? Am I that unimportant? Para hindi mo ako konsultahin tungkol dito. Pilit kong pinapatigas ang boses ko. I cannot just give up easily. Sabihin mo sa akin, Nathan. Dahil ba wala akong perang iniambag sa pagpapatayo ng bahay na to? Kaya hindi ka na nag-abalang tanongin ako? Baby, naguguluhang pag-awat niya. Na kahit ayoko siyang nandito sa bahay, ikaw pa rin na masusunod, ha? At ang kanina mga luhang pinipigilan ko, tuloy na namang bumagsak kasama ng pagsigaw ko sa sakit na nararamdaman ko. Tila nagulat ito sa kung paano ako sumigaw. Kung paano ang luha Nasakit sa aking mga matay sumisimbolo sa sakit na siya mismo ang nagdulot sa akin. Mamili ka. Ayokong gawin to. Dahil magmumukha akong kaawa pero kung ito lang ang paraan para mapalayas ang babaeng ang gagawin ko. Mamili ka. Ako ang aalis o siyang paalisin mo. Napaungol siya at ka ng noo. Wala akong pakialam kung mahirapan siya. Ang importante, akin ang bahay na to't mawala sa landas kong babae niya. Dahil sa totoo lang, hindi ko alam anong kaya kong gawin kapag naabot ko na siya. Huwag namang ganito, Ariana. Konting panahon lang, parang awa mo na. He sounds so frustrated. Napailing ako. Hindi ko lubos na na isang doktor na kagalang-galang magagawang magmakaawa sa asawa niya para lang maalagaan niya ang kabit niya. So ako na lang aalis, ganon? No, You will stay, Ariana. This is your house. You don't need to go. Pagpipigil niya sa akin. Lumapit to sa akin at bigla ako niyakap. Anong gusto mo mangyari? Dalawa kami sa bahay na to, ha? Pilit ko siyang tinutulak palayo sa akin habang hinahaplos ang dibdib niya. Gusto mo may pagpipilian ka? Na kapag hindi ka nag-enjoy sa kama natin, madali na lang mapuntahan siya. Ganun ang gusto mo mangyari? Nakawala ako sa mahigpit niyang yakap pero hindi sa pagkakahawak niya sa mga kamay ko. Ariana, hindi ganon yon. Alam mong ikaw pa rin, ikaw lang. Tila takot na takot tong umalis ako. Pero who would believe him? No one. Gusto niya kami magkakasama sa isang bubong pwes. Pagbibigyan ko siya, ibibigay ko ang gusto niya. Sa gantong sitwasyon, sisiguraduhin kong maghihirap sila. Tinan lang natin kung sinong unang susuko. San ka pupunta? Tanong sa akin, Nathan, na makita niya ako nagbibihes pagkatapos sa limang oras kong tulog. It's almost 2pm at di ko pa kumakain ng lunch. Kaya nagdesisyon na ako lumabas. Hindi ako tanga para makisabay pa sa kanilang dalawa. Malay ko kung may lasan pa yung pagkain na binigay nila sa akin. Mahirap na. Pahihirapan ko pa sila. Nakasot ako ng simpeng dilaw na dress na bumagay sa katawan ko na nagpapakita ng kurba ko. Medyo maikli kasi almost 4 inches above my knee. Di ako lagi nagsusuot ng ganto since I prefer jeans and blouses but I want to change. Tapos na, mga araw na ako lang tong kaawa-awa na asawa ni Doc Nathan. Sweetheart, saan ka pupunta? You haven't eaten your lunch yet. Tara, kain ka muna. I rolled my eyes and hissed. Nakakailitang presensya niya. I will eat out. Don't bother. Isa pa, baka malason ako kung sa niluto ng kabit mo. Naglakad ako patungo sa mga shoe rack malapit sa walk-in closet. Kinong isang pares ng puting doll shoes. Bala ko maglakad-lakad mamaya at di ako magbaliw para magsuot ng high-heeled shoes. Don't worry, ako nagluto. Carissa can't, so I cooked. Lalong ayokong kumain ng luto mo. Ipalaman mo lahat yan sa babae para maimpatso. Napabuntong hininga siya at mukhang malungkot sa sagot ko. O baka sa paraan din ang pagsagot ko sa kanya. Sa panganahong nagkakasakit ako o kahit nung lilihi ako, as what old folks say, Kapag di ako nakapagluto, mag-order lang siya ng pagkain or uutusan magluto si Ate Cynthia. But with this woman, ipinagluto niya? Ano? Papamukha niya sa akin na masigit mahalaga ang karisa na yon? Na matapos ako magbihis at mag-makeup, which is again, I don't usually do. Tumungo ako sa pintuan. Sumunod gagad si Nathan sa akin at kapansin-pansin ang pilit niyang pagtatago ng pagkapahiya sa sinabi ko. Ariana, sama na lang ko sa'yo. Wala yung sasakyan mo, di ba? isaunin na natin yung sasakyan ng kaibigan mo, tas punta tayong mall. Ano? Gusto mo? Nakangiti ang sabi nito habang pilit sinasabayan ng paglalakad ko. Tumigil ako sa paglalakad at tumingin sa kanya. Nganitian ko siya at nakita ko kung para biglang sumilay ang ngiti sa mukha niya. Pero hindi. Hindi ko siya papayagan. You wanna go with me? Pinakita ko sa kanya ang pinakamatamis kong ngiti. Tumango ko siya at tinawakan ng kamay ko. Sa isang kondisyon. What is it? kahit ano gagawin ko so we could spend quality time with each other. Really? He nodded again. Then kick Carissa out of my house and I will let you be with me. Biglang napawi ang ngiti niya at muli, hindi ko may wasang makaramdam na sobrang pagkadesmaya. Kaano karaming pagtanggi ang matatanggap ko mula sa kanya? So hanggang yon si Karisa pa rin? Napangiti ako na mapait. Daig ko pa ang kabet dahil kailanangan gumawa ng mga ganito para lamang maipit siya at ako. Ang piliin niya. Asawa na naging kabit. Hindi mo kaya? Napatas ako ng kilay at nag-cross arms. Simula nang binitawan niya yung kamay ko nung hiniling kong paalisin si Carissa. Ito lang ang kaya kong gawin para maitago ko yung sakit na dulot niya sa akin. Ariana, you know, I... I turned my back and started walking. Ayoko marinig ang sasabihin niya. Marami na ako natatanggap na rejection sa kanya ngayon. Hindi ko nakakayanin pang isa pang pagtanggi. Ariana, wait! Humabol ito sa akin at nagpumilit na sumama sa, sa akin. Patuloy pa rin ako sa paglalakad hanggang makarating ako sa gitna ng hagdan. Ngumiti ako at nagpasalamat na makita ko ang taong nagligtas sa akin itong mga nakarang araw. Naglakad ako papalapit sa kanya. Binigyan siya ng halik sa pisngi. Gerald, I'm glad nandito ka na. Ngumiti siya sa akin at tinila niya ako na mahigpit. Natutuwa ako na basa niya ang nasa isip ko. Ariana, anong ibig sabihin nito? I turned around and saw my husband looking so angry. Lumingon ako at nakita kong asawa kong mukhang galit na galit. Napansin ko si Carissa nakatayo malapit sa sofa sa receiving area na parang nalilito. Palipat-lipat ang tingin sa amin pero tumigil to sa kamay naming dalawa ni Gerald na magkahawak. Pagkagulat o pagkalito, hindi ko alam. Pero hindi nakatakas sa paningin ko ay kung paano tumingin kay Gerald. Well, as you can see, I am going out to Gerald. Mumisi ako at agad din nila palabas ang bahay si Gerald. Tinanggihan niya ako ng maraming beses ngayon. I think it's just fine to give it back, right? Tahimik ka na naman. Sabi ni Gerald habang marahan niyang hinawakan ng kamay ko. Maghapon kami magkasama sa studio niya habang hinihiling ko sa kanyang turuan akong tumugtog muli ng drum. Ayaw niya pa nga akong turuan. Naka-fitted short dress kasi ako pero nung sabi ko sa kanya, pwede niya akong pahiramin ng sando at shorts, di na siya nakaangal. Umiti ako sa kanya at sumandal sa balikat niya. Di ko alam kung bakit pero sobrang comfortable ako sa tabi niya. Kaya niya akong pasayahin kahit konti lang and he can make me forget the things that are causing me to my limits. Thank you, Gerald, I said. Naramdaman kong natigilan to. He let go of my hand and placed it on my shoulder. Don't thank me, Ariana. You don't deserve any of this pain. Napakunot ang noo ko sa sinabi niya. Sa totoo lang, halos buong araw siyang tahimik at sunod lang ng sunod sa mga sasabihin ko. Nakapagtataka kasi hindi siya ganito. Lagi siyang madaldal at maraming kwento. Parang ang lalim ang iniisip niya. Nagsimula siya maging madaldal ulit kaninang pagkatapos niya akong turuan na mag-drums. May problema ka ba? I finally ask. Umiling to sa saka tumayo papunta sa mesa niya. Huwag kang mag-alala sa akin. I'm fine. Napataas ako ng kilay na napagpapakita. Hindi ako kontento sa sagot niya. Kaibigan ko siya. Oo, I am deeply broken but that doesn't mean that I should be oblivious what people around me. Lalo na sa mga taong lagi nag-aalaga sa akin. Medyo tumawa siya at kinuha ang susi ng kotse niya sa table niya. Walang, huwag kang makulit. Tara, iyahatid na kita. Yaya niya sa akin. Wala rin naman ako magawa, kundi kalimutan na lang yung pangulit ko sa kanya. He may be not comfortable to talk about it. Tahimik ang naging biyahe namin pabalik sa bahay ko. Paminsan-minsan nagtatanong siya at pilit kong pinapatawa pero tahimik talaga. Ayoko rin namang mamilit at sa totoo lang, parang nakakaramdam na naman ako ng takot. Takot na baka pagdating ko sa bahay, may iba na naman akong marinig na dadagdag sa sakit na pinipilit kong tinatago at tinatakasan. Pinagmamasdan kong kong lahat ng daanan namin. Gabi na hindi na masyadong masikip ang traffic. Nagsilabasa na rin ng mga sidewalk vendors na nagtitinda ng mga balot, mani at sigarilyo. Kapansin-pansin din ang mga tango nagtatayo ng tent na maaaring tutulungan lang ngayong gabi. Ang mga tri-bikes nila natatakpan ng tagpitagping tulda or karton ay mapapansin din. I wonder how hard it is to sleep in those tents. Ni walang kutson o unan or kumatman sila. Tiyak puro alikabok na rin yun. Nakakaloo isipin na akong may maayos na mga gamit at matutuluyan ay mas nakakaranas pa ng sirang pamilya. Sila, siraman ng damit o walang matinong tinahan, meron naman silang matatag na pamilya. Their laughter is far way better and sincere than us. Mahirap man ang buhay, maaaring isang kahig isang tukas sila pero puno sila ng pagmamahal, pagtitiwala at respeto sa isa't isa. -isa. Tatlong bagay na wala sa pamilya namin or maaaring nawala na. At ang masakit, mahirap nang bumalik. Bumalik ako sa malalim na pag-iisip nang tumigil lang sa Di ko man lang namalay na karating na pala kami sa bahay. Do you want to have coffee? pag ko sa kanya habang tinatanggal ang seatbelt ko. Hindi na, gabi na rin. Umiling to, tsaka bumaba upang pagbuksan ako ng pinto. Sigurado ka? You know you can sleep here. Inalalayan niya ako sa pagbaba, tsaka inihatid ako sa gate. Alam mo naman na hindi pwede, di ba? Huwag kang gagaya sa asawa mo. Napangiti ako sa sinabi niya. Kung tutuusin, pwede na siyang mag-take advantage sa akin, pero he keep his hands off mine. Basta huwag kang papaapi, Malakas ka naman, di ba? Ngumiti siya na ng mapaglaro at kinilti ako sa bewang ko. Gumayo ako sa kanya at tinaas ng bahagya ang aking dalawang kamay na nagpapahiwating na tumigil na siya. Tumigil to at seryosong tumitig sa akin. Basta kapag kailangan mo, isang tawag lang ako. Asahan mo yan. Tumango ako, tinila siya para yakapin ulit. Ang swerte ko pareng meron akong katulad niya. Iyakap din niya kapabalik at ginawa na ng malambot na halik sa tuktok ng ulo ko. Sige na, uwi na. Huwag kang mag arala magiging maayos din ako. Agad naman tong tumalima. Pumasok at tong muli sa kanyang sasakyan at bago ito umalis, sinabihan akong pumasok na. I heaved out a sigh. Pakiramdam ko papasok ako sa hawlo ng mga tigre. Ang sakit isipin ang lugar na dapat ay safe haven ko. Naging impero na ng dahil sa katangahan ng asawa ko. Gustohin ko mang wag bumalik dito, hindi ko naman magawa. Dire-diretso akong pumasok ng bahay na mapansin ko. Wala atang tao. They must have been gone. Sana nga. Pero nagkamari ako sa pag-aakala dahil nang dumiretso ako sa kusina para sana uminom, naratan ko si Karisang nakayoko sa lababo habang sumusuka. At ano ang pinakamasamang bahagi? Nasa likod niya si Nathan. Hinahaplos ang likod niya habang isa niyang kamay may hawak na basong tubig. Masyado yata silang maasikaso sa isa't isa, kaya hindi nila napansin na nakauwi na ako. Tinitigan ko sila habang unti-unti kong nararamdaman ang mga karayam na bumabalik sa pagpapahirap sa aking puso. Kahit nakatalikod sila sa akin kitang kita ang pag-aalala ni Nathan. Bawat pagsuka ni Carissa nakaalalay siya. It should have been me. Dapat akong inaalalayan niya. Dapat akong inaalagaan niya pero hindi. Ibang babae ang pinili niyang alagaan. Hindi ako. Hindi ako na asawa niya. Wari tapos nang sumuka si Carissa nang pumayit silang dalawa paharap sa akin. Marahil uupo si Karisa sa upang nasa likuran nila. Nagulat silang pareho na makita ko, ngunit agad ding nakabawi sa pagkagulat si Nathan nang iiwas ito ang kanyang paningin para maalalayan si Karisa na makaupo. Dito ka muna, bibili lang ako ng gamot. o na yung gamot na binigay ng doktor mo. Sabi ni Nathan kay Karisa na halatang nanghihina. Sobrang pagpipigil ang ginagawa ko para lang di magwala sa kalokohang nakikita ko. Pero mas lalo ko nahihirapang magpigil nang lumingon sa akin si Nathan nang walang kahit anong emosyon. Pakiramdam ko durog na durog ang puso sa klase ng tingin binibigay niya sa akin pero hindi pa ba ako nasanay. Eh mas masahol pa rito ang ginawa niya. Umiwas to ng tingin sa akin, marahang pinisel ang balikat ni Karisa. Nagangat ng tingin si Karisa sa kanya at nakita ko, ngumiti ito bago tuloy ang umalis si Nathan para nga bumili ng gamot niya. Nakakasuka yung pakiramdam na may nakabara na lamunan mo at yung maramdaman ng lahat ng klase ng sakit at emosyon, sobrang naghalo-halo na at parang masusuka na ako sa sama ng nararamdaman ko. Akala ko ba, Karisa, alam mong mahal ako ni Nathan? Parinimula ko. Kailangan ko lang ilabas ang lahat ng nasa dibdib ko dahil kung hindi baka sumabog na lamang tong bigla. Nagangat ito ng tingin sa akin. Tila ba maiiyak na naman? Akala ko ba alam mong ang ilugar ang sarili mo? Nakatitig lamang to sa akin habang unti-unti namumuo ang luha sa mga mata niya. Lumapit ako sa kanya at ramdam ko anumang oras lalabas na ang mga luha sa mga mata ko. Ano ang nagawa kong kasalanan sa'yo para saktan mo ako ng ganito? Ano nangyari, ha? Karisa, sabi mo, kailangan kong balikan sa Nathan pero, pero bakit andito ka? nagaralgal ang boses ko tuloy-tuloy ang pag-agos ng mga luha. Hindi ko na maintindihan ang lahat. Ang akala ko makikisama siya. Akala ko hindi na siya manggugulo pa. Pero ano ang ginawa niya? Inagaw niya na ng tuluyan ang asawa ko. Iniwan niya ang asawa ko na ilang araw na siyang naging dahilan para walang magbantay at mag-alaga sa amin. Nanginginig ako. Kulang ang mga salita para ilalaman ang sakit ay dinulot nila. Ariana, patawad. Kulang ang mga salita kailangan ko lang si Nathan ngayon. Sana maintindihan mo. Humagulhol na rin ito. Gusto kong intindihan ng lahat. Gusto kong sabihin na iintindihan ko at okay lang na nandito siya para may mag-aalaga sa kanya. Pero huli na, nawala ng anak ko. Ang bahay na to, puno ng memory ni Angela. Dahil sa tuwing igagala ko ang paningin ko sa buong bahay, hindi na kami masayang pamilyang nakikita ko, kundi si Nathan, si Carissa at ang magiging anak nila. Kaya gagawin kong lahat para lang mapanatili ang alaala ng anak ko sa bahay na to. Kahit ano. Lumapit ako sa kanya at buong pagpapakumbaba na lumuhod ako sa harapan niya. Nanlaki ang mata nito. Laglag ang pangang napapatingin sa akin. Ariana, ako naman ang luluhod sa'yo. Karisa, Pulo ng pagsusumamo ang boses ko. Umaasang sana'y mapagbigyan. Karisa parang awa mo na. Umalis ka na dito." Kung sa tingin ng iba, katangahan ng ginawa ko, wala na akong pakialam. Importante ang anak ko. Gagawin kong lahat para sa kanya. Alam ko, hilam sa luha ang aking mga mata. Ramdam ko na medyo nahihilo na nga rin ako. Pero hindi ako tatayo hanggat hindi siya pumapayag na umalis dito. Ariana, please. Ayoko. Tumayo ka na. Hinawa ka nitong aking balikat pero umiling lamang ako. Kailangan niyang maintindihan na mahalaga ang bahay na ito sa akin. Kailangan tumayo ito mula sa pag-upo. Tahandang umupo sa sahig para magkamay kami. Ang kamay nito ay nakahawak sa upuan bilang suporta. Nakikita ko pa kung paano siya nahihirapan sa sitwasyon. Marahil nagsusumamo rin siyang maintindihan ko siya. Pero sa ngayon walang mas importante para sa akin kundi ang buhay na ito at ako naman ang unahin at intindihin. Yun lang, Karisa. You can't get my husband. Kahit masakit, sa'yo na siya. But please, inawakan ko ang mga Kamay niya na mahigpit habang nanginig ang katawan ko. Peace, umalis ka na rito. Umalis na kay dito. Ariana? Tuloy na nga itong umupo sa sahig at lalong lumakas ang pag-iyak. Ngunit bago pa man kami magkaunawaan, may humawak sa akin at hinila ako palayo kay karisa. Nabigla ako at masaro na na makita ko kung sinong lalaking humila at malakas ay tinulak ako palayo sa kanila. Anong ginagawa mo, Ariana? Umalis na ako sa na gawa mo ng saktan si Karisa. Galit na galit ang itsura niya habang nakatayo sa harap ni Karisa na para bang pinipilit siyang protektahan mula sa akin. Nakakuyom naman ang mga kamay at anytime ay handa na siyang saktan ako. At hindi ko pa siya nakitang ganito sa akin. This is the very first time na mukhang ready na siyang manuntok or by any means saktan ako physically. Nathan, don't say that to Ariana. Sabi ni Carissa sa kanya habang nakahawak sa kamao niya. And shit, ngayon para pa akong kontrabida sa kwento nila. Parang ako pa yung babaeng naninira sa relasyon nila. Na ako ang masama kaya't sa akin galit sa si Nathan. Na sarili kong asawa. No, Carissa. Sumusobra na si Ariana. Hindi ko akalaing tututuhanin niyang banta niyang papahirapan ka. Tumawa ako na mabait. Nung una, iniwan niya kami para makasama si Carissa. Ngayon, sinasabi niya sa akin na isa ako napakasamang tao na nakit sa kanyang loving mistress. Nathan, hindi. Wala siyang... Huwag mo na siyang pagtakpan pa. Nakita ko. Pinutol niya si Carissa at muli akong pinagbintangan. At sa hindi may paliwanag, sobrang sakit at paghihirap. Hindi ko maiwasang matawa. Tumawa hindi dahil sa siya kundi sa matinding paghihirap. Pareho silang natulala sa pagtawa ko. Maraming iniisip nila na baliw na ako. Sino bang hindi? I am freaking insane to the extent na lumuhod ako sa harap ni Carissa at magmakaawa na umalis na siya sa buhay na to. Anong? Sabi ni Nathan na ang daming tanong na nakasulat sa muka. Di ko akalaing mahal ko ang lalaking to. Isang taong hindi ako kilala o hindi man lang makuhang magtiwala sa akin. Ilang taon na tayong magkakilala, Nathan? Tanong ko sa kanya habang naglalakad papunta sa kanya. Anong sinasabi mo? Wala pang isang dekada tayo magkakilala. Ang tagal na, no? Tagal na namin magkasama pero hindi pa rin niya ako kilala. At alam mo ano nakakatawa? Kahit matagal na tayo magkakilala, nagsama bilang mag-asawa, hindi mo pa rin ako kinala. Ang sakit. Handa ako magpakatanga. Para layain ko nga siya para nang di mababoy ang bahay na to eh. Pero inakasahan niya pa kung sinaktan ko ang kabit niya. Nathan, Ariana, she didn't... No, Carissa, shut up. I cut her off. You, Nathan, listen to me. Tinawid ko ang distansya sa pagitan namin. Tinutok ang index ko sa mukha niya. Nawala ang galit sa mukha niya at parang mas malambot ang ekspresyon niya ngayon. Tama ka. Nasaktan ko si Carissa. I want to kill her using my own hands kasi tingin ko, pag nawala siya, mawawala rin yung sakit ng ginagawa niya sa akin. Di ko alam anong itsura ko ngayon. Pathetic? In pain? Strong? I really don't care. Gusto kong maramdaman mo kung gaano kahirap mawala ng taong mahal na mahal mo. Gusto kong matikman mo kung gaano kalungkot ang mawala ng taong mahal mo talaga. Pinikit kong aking mata at tumingala sa itaas para kumuha ng hangin. At ngayon din, huminga ako ng malalim ng pag-asang mapuno ang aking katawan ng panibagong pag-asa ng buhay. Sa ngayon, mas marami kang binigay na dahilan para ibalik lahat ng sakit. Ariana, I'm sorry. Tira na to sa lahat ng inakosa sa akin at nagtangka itong abutin ako. Natigilan ako na maramdaman ko ang kamay niya sa kaliwang braso ko. Wala na ang spark. The moment he touched me, feeling ko hindi na ako secured sa kanya. Any moment, sasaktan niya ako hindi lang emotionally, but now pati mentally. Umiling ako at bumuntong hininga, umaasang humupa na yung sakit. Ngunit ang pasa ito yung mag nanatiling nasa isip lang. Hindi totoo. You're not sorry, Nathan. You are not sorry. Napangiti ako ng mapait and faced my back at them. Take care of your woman and your child. Baka mamaya malingat ka't masaktan ko sila. I grabbed all of my confidence and will protect myself. Kahit nanginginig ako kasi alam ko, malapit na. Malapit na akong sumuko. Nathan's POV Hanggang kailan mo tititigan lang ang asawa mo? Napabuntong hininga ako. Ang makitang aking asawang tumatawa kasama ng ibang lalaki, dumudurog sa aking puso sa milyong-milyong peraso. Anong magagawa ko? Nasaktan ko siya ng husto. I messed up again. Naramdaman kong naglalakad si Carissa papunta sa akin at tumabi sa akin. We are standing at her window where we can see Ariana bonding with Gerald. Hindi ko na alam ang gagawin ko. I miss her so much. Napay ako si Carissa at naramdaman ko. Malapit na naman siyang maiyak. Lahat tayo nahihirapan sa sitwasyon pero wala akong magawa. Hindi ko pwedeng basta na lang ipaubaya ang responsibilidad ko kay Karisa. Tinakwil na siya ng kanyang pamilya nang malaman nilang buntis siya sa isang lalaking may asawa. Wala na siyang ibang malalapitan pa. Nathan, hindi mo dapat ginawa yon. Masakit para sa kanyang dito ko tumira and then you accused her of hurting me? That's just, just so painful. Alam ko. Alam ko yan na ko kung paano siya tumingin sa akin kagabi, napagtanto kong ako na pala ang pinakamalaking tanga sa mundo. Paano ko siya mabibintang ang sinaktan niya si Carissa, samantalang ako naman ang nananakit sa kanya? Simula nang bumalik ako, hindi na kami nagkaroon ng maayos na usapan. Marami akong gustong ipaliwanag at tagtataka ako. Nag-iisip ko nasan si Angela, but I cannot do it. Lagi siyang galit at ayaw kong pakinggan. She is so drowned with the thought na mas pinili ko si Carissa kaysa sa kanya. Pero hindi, hindi ko ginawa. Hinding-hindi ko gagawin. I sighed for the end time. Hindi ko na alam paano ko siya aamuhin. Tapos nandito pa yung lalaking yan na halos ayaw lubayan ng asawa ko. Nagulat na lang ako kaninang hapon ang tuluyang lumabas ng guest room si Ariana. Yes, guest room. Cause she does not want to sleep beside me. And she excitedly welcomed Gerald. Lalo siyang natuwa na may pakitang box ng cake si Gerald. Para silang nagliligawan and I really want to punch that bastard's face. Pero sigurado ko mas magagalit si Ariana sa akin kapag ginawa ko yon at ramdam ko. Na gusto talaga ni Gerald na mapasaya ang asawa ko. At nagtataka ako kung bakit kailangan niyang gawin yon. Ngayon, nananakilala niya ang asawa ko. Nagsimula nang lumabas ang ilang katanungan at gusto ko talagang makuha ang sagot. Karisa, Kinala mo pa ba dati si Gerald? Tanong ko. Parang natigilan si Carissa sa tanong ko nang tumingin siya sa akin na dilat ang mata. Makalipas sa ilang saglit tumingon siya sa kabila at sa ako. Gerald is... Nathan, Gerald is not good for Ariana. Nataranta ako sa sinabi niya. Ano? Kring, kring. Bago ko pa siya matanong, narinig dong tumunog ang telepono. Gusto ko sana magtanong pa at umusisa, but the call might be important. Anyway, may sapat pa akong oras. Hello? Hello, anak. Kamusta? Mom? Mulalas ko. Ang tagal ng huli ko silang nakausap. I was actually thinking of calling them because I think si Angela lang kasama nila. Oh, nagulat ka. Masumabang tawagan ng anak ko? Para nakikita ko si mama na nakataas ang kilay. Namimiss ko siya. Hindi naman, mama. I said apologetically. Mahirap kalaban si mama. Yun naman pala eh. Anyway, tumawag ako kasi susunduin ko si Angela mamaya. Marami akong biniling damit at laruan para sa kanya. Napakunot noo ako sa sinabi ni Mama. Kung wala sa kanila si Angela, nasaan to? Anak, hindi ka na sumagot. I will go there later before dinner. Okay? Ah, uh, ma'am, wala si Angela dito. Hindi ko pwedeng sabihin na hindi ko alam kung nasa ng anak ko. Ayokong kapag nalaman nila sumasawsaw sila sa problema namin at baka lumala pa. Ha? Eh nasaan? Pinagbakasyon mo bang mag sa probinsya? Kinabala eh? Ah, uh, opo mama. Nasa Zambales po sila ngayon? Pag sa ko. Oh, that's bad. But at the same time, God, kailan din makalanghap ng sariwang hangin si Angela at ang asawa mo. Tawagan mo na lang ako kapag nakauwi na sila, okay? Yes, mom, I will. Pinatay naman agad ni mama ang tawag. Pagkatapos kong mga ay ipapaalam ko sa kanya agad kapag nakauwi na sila. Hay, hindi ko na alam ang nangyayari. Para kong kinakabahan. Pero tiwala ko kay Ariana na hindi niya pababayaan ang anak namin. Perhaps, Karel took Angela. Noon pa man, parang anak na rin ang turing ni Karil sa anak ko. Kaya lagi niya tong hinihiram. Mama mo ang tumawag? Mayamay tanong ni Karisa. Napansin kong nakabihis to na tipong lalabas. I nodded in response and asked her, Aalis ka? Yeah, may kailangan akong kausaping tao. Babalik din ako agad. Napansin ko mukhang di mapakali siya simula kaninang kahapon. At nagtataka talaga ako kung bakit. Kailangan mo ng kasama? Parang gusto ko kasing umalis na lang muna dito sa bahay. Ang sakit kasi talaga mga nakikita eh. At wala akong magawa. Pero iisipin ko na lamang na silang dalawa lang dito at kung ano yung gagawin nila pag sila na lang parang may makakapatay na ako. She seemed happy with what I said. Tila gusto talaga niya na sumama ko sa kanya. Sasamahan mo ko? I smiled widely. I guess. I really have to be with her. Besides, hindi naman siguro masama na umiwas sa mga bagay ni ikasasama ng loob ko. I want to take a break. Yeah, Ali ka na. Tumayo siya kaagad at nilagay ang kaliwa sa kanang braso ko. Hindi na rin naman ako nagulat pa sa ginawa niya. Matagal na rin kami magkaibigan at touchy talaga siya. Hindi lang sa akin, gayon din sa ibang tao. Kinuha ko ang bag sa balikat niya at inalayan siyang bumaba ng hagdan. Hanggang ngayon, natatakot pa rin ako sa kalagayan niya. She almost had a miscarriage a few days ago. Muti na lang malapit na ako sa metro nang tumawag siya sa akin upang magpasak lolo. Agad kaming dumabas ng bahay at sumakay sa kotse. Nagringa ang aming nagtatawanan, ang asawa ko at si Gerald sa kusina, pero pinilit ko na lang ipagkibit balikat ito. Nasasaktan man ako, kailangan naman ako ni Carissa. Malaki pa rin ang pag-asa ko na magiging maayos ang lahat sa tamang panahon. At sisiguraduhin ko iyon. Wala pang 30 minutes, pumunta na kami sa klinik niya. May appointment daw si Carissa sa isang pasyente at mamaya pupunta kami sa mall para bumili ng gamit ng baby. Good morning, Doc. Bati ng sekretary ni Carissa. Kung hindi ako nagkakamali, her name is Camille. Doc, nandiyan na po si Mrs. Yuson. Okay. Thank you, Jane. Nabigan mo na ba siya ng refreshments? Tanong ni Carissa habang sinusuri ang mga gamit niya sa bag niya. Yes, Doc. Tumingin sa akin ang sekretary niya at ngumiti. Ilang bes na nga kasi akong nagawi dito. Unang punta ko dito. Nakabalik kami galing sa medical mission when Carissa and I, ha? Hindi ko na talaga dapat ginawa yon. Good. Do you need anything, Doc Nathan? Umiling ako at sinabing hihintayin ko na lamang siya sa receiving area. Tumango naman ito. Sinabing, aasikasoy na lang muna niya ang pasyente niya. After almost 30 minutes, nakita ko, palabas na ng pinto si Carissa at ang pasyente nito. Napatayin silang dalawa sa akin at gumiti sa akin si Mrs. Yuson. Doc, hindi ko alam ganito pala talaga kagwapong boyfriend mo. Bagay na bagay kayo. At nagulat talaga ako. Ah, ma'am, pero mas nagulat ako sa ginawa ni Carissa. Tumayo siya sa tabi ko at inakbayan ako. Nataranta rin si Camille na nakaupo ilang metro metrong layo sa amin. Her jaw dropped. Palipat-lipat ang tingin niya sa amin. Talaga po? Thank you, Mrs. Yuson. Mrs. Yuson and Carissa chuckled. Eh, hindi mo lang napansin ni Carissa na nakakuyom na ang kamao ko. Yeah, kapag nagpakasal kayo, imbitahan niyo ko, ha? Ha? O siya, sige, aalis na ako. Salamat ulit, Dok. Nakangiting sabi ni Carissa na siguradong imbitado siya sa kasal namin. Kinaladgad pa niya ako habang patungo sa pintuan para ihatid si Mrs. Yungson palabas. At pagkalabas, pagkalabas si Son. sa pagkalabas ni Mrs. Yungson sa klinik, agad kong hinilang braso ko palayo kay Carissa. Ano yon Carissa? Ah, uh, I'm sorry, Nathan. Um, I was just joking. Joking? Hindi yon magandang biro. Kasala kong tao, Carissa. Lumabas ako ng klinik. Dumiretso ng sasakyan. Nakita ko si Carissa nagmamadali na sumarad sa akin. Tinawag ang pangalan ko, pero hindi pwedeng hayaan na lamang yon. nilinaw ko sa kanya na para lang sa anak namin ang ginagawa ko. Wala kaming relasyon, kay Ariana lang ako. Isip, katawan at kaluluwa. Sumakay na ako sa kotse at makalipas sa ilang minuto, sumakay na rin si Carissa sa kotse. Nathan, I'm sorry. Sinubukan niyang hawakan ng kamay ko pero tinula ko yon. Nabigla yata siya sa ginawa ko and suddenly, tears are rolling down on her face. God damn it, Carissa, stop crying. Lagi na lang siyang umiiyak. She's very sensitive and maybe it's the hormones. Lalo pa siyang umiyak na nagpalakas ng boses ko. Nagsimula na rin tong ang ng hininga and that made me sigh in defeat. Galit ako sa ginawa niya pero hindi ko magawang magalit sa kanya. Buntis siya sa anak ko at kahit mali siya, kailangan ko siyang intindihin. Hinila ko siya at pinunasan ng mga luha niya at marahan siyang niyakap. Stop crying. Hindi na ako galit, just stop crying. Tumango naman to at dahan-dahan to ang pag-iyak. Fix yourself. Punta pa tayong mall to buy stuff for our child. Tuluyan na nga atong umiti at saka umayos ng upo. Humawak pa to sa kamay ko na matapos tong maglagay ulit ng make-up. Thank you, Nathan. Thank you for doing this. Tumingin ako sa kanya at kumite. Wala naman akong magagawa eh. Sana lang matapos na to. Gusto kong makasama muli ang aking asawa at ang aking anak na babae dahil natatakot ako na baka sumuko si Ariana sa akin. Takot ako. Natatakot akong maiwan. Pagkatapos ko pakalmahin ang emosyon niya, pumunta agad kami sa shopping mall na medyo malayo sa pwesto namin. I have to be careful when I'm with her, lalo pat parehas kaming doktor at maaaring maraming makakakilala sa amin. Ayokong pinag-uusapan tayo ng mga tao. Baka mas masira ang relasyon namin ni Ariana at di ko yun ipagsasapalaran. Kahit naman di kami magkaayos ngayon, hindi ibig sabihin magpapabaya ako. Pumunta kami sa seksyon ng sanggol. Nagsimulang maghanap ng mga gamit ng sanggol. Ano sa tingin mo ang dapat nating unahin? Tanong ni Carissa habang may hawak na puting dress. Hindi ko alam kung bakit pero hindi talaga ako excited bumili. Pero hindi ako maglalakas loob na sabihin yan sa kanya. Baka umiyak na naman. Siguro, we could start buying feeds, bottles, and others. Saka na lang yung damit kapag alam na natin yung gender. Umiti siya at tumango. Babang binalik ang baby dress sa rack. Feeding bottles po bang hanap niyo, ma'am? Sir? Ah, uh, tanong na isang babaeng nakasuot ng dark blue shirt at skirt. Malamang, staff siya ng section na to. May nameplate din kasi sa kanang dibdib nito. Oo, sana. San babanda yung mga bottles? Malumanay pang tanong ni Carissa habang minabalik niya ang braso niya sa braso ko. Muli kasi ng pagbaba namin sa sakyan, ganito na siya. Aalisin lang niya kung kailangan. This way ma'am, you can choose different designs and sizes and don't worry po kasi safe silang lahat para sa baby ninyo ni sir. The staff guided us to the left side of the section and true to her words, marami pala talagang pagpipilian doon. Naging abala kami ni Carissa sa pagpili ng mga feeding bottle, maging sa cleaning materials para sa mga bote. Kumuha rin kami ng electric sterilizer at extra nipples. Papunta na kami sa crib and pillows nang may narinig ako na tumatawag sa pangalan ko. Nathan? Lumingon ako at nakita kong kaibigan ko. Nakatayo sa tabi ng isang babae na malamang asawa niya. Sabi ko na nga ba't ikaw yan? Lumapit ito sa akin at kinamayan ako. Benji, Long time no see. I smiled at him. Medyo matagal ko na rin siyang di nakita. The last time I heard about him was he was already in America. So, is she your new wife? He suddenly asked habang palipat-lipat ang tingin niya sa aming dalawa ni Carissa. Shit, I forgot. Kasama ko pala si Carissa at kilala niya rin si Ariana. Nandon talaga siya nung kasal kami ni Ariana. Bigla ko naisipan hilahin ng mga braso ko kay karisa, pero hindi niya ako binitawan. Ah, uh, no. Sinasamahan ko lang siya. She's a friend. Naramdaman kong nanigas si karisa nung sinabi kong kaibigan ko siya. Nagelti ako pero ayokong isipin ng tao na iwalay na kami ni Ariana dahil hindi yun mangyayari. Are you kidding me? Benji said exaggeratedly. Ang ganda ng kasama mo. Hindi mo pag Move on, man! Si Ariana may iba na tapos ikaw wala pa? Napakunot ang noo ko sa sinabi niya. Si Ariana may iba na? Oh, hindi pa ba pinapakilala sa yo ni Ariana? You have to meet the guy. Alanganin akong napailing sa kanya. Grabe, para kung pinagbagsa ng napakalaking bato sa sobrang bigat ng pakiramdam ko. Nakita mo ba sila? I ask. Ah, uh, yeah. Kahapon ko sila nakita. Dito rin actually. Nakita sila ng asawa ko sa restaurant sa baba. Lalapitan sana namin kaso bigla siyang tumakbo papuntang CR. Nasusuka yata eh. I think she's pregnant kasi todo alalay sa kanya yung lalaki. Parang di ako makahinga sa sinabi niya. Naalimpungatan si Benji sa reaction ko. At nagawa pa akong biruin nabilis bilis-bilisan ang paghahanap na ipapalit ko kay Ariana. Shit! Naguguluhan ako. Si Ariana buntis? Kanino? Sinong kasama niya kahapon? Si Gerald. Hindi ko na alam kung ano ang mga nangyari. Ang alam ko lang umalis ako agad sa mall at nag-drive pa uwi ng bahay. Wala akong pakialam kung magmukha akong tanga o baliw. Nasa bahay si Ariana at kasama niya si Gerald? Anong pa pwede nilang gawin sa bahay ng sila lang? Tang ina, bakit nagawa ito ni Ariana? Bakit? Ariana's POV Kaalis mo lang dito. Sa bahay tumatawag ka na? Narinig ko, tumawa siya sa sanabi ko. Wala pa kasing 30 minutes mula nang umalis si Gerald. Pero eto, tumatawag na naman. Okay lang sa akin, kaya lang iniisip ko. Baka masyado na ako naging pabigat sa kanya. Namiss kita agad eh. Bakit ba? Baliw ka talaga. I said, I really wonder why he's like this to me. Pero sino ba ako para magreklamo? I need someone to talk to at siya yun. Basta, ingat ka ha. Punta ako ulit dyan bukas, okay? I nodded as if he can see me. Mabuti na lang talaga may kakampi ako sa bahay na to. Kung aasa pa ako sa asawa kong alagaan ako, baka abutin pa ako ng 100 years. Uunahin na uunahin niyang babae niya kaysa sa akin. Ganon siya katanga. Okay, sige. Basta dala ka ulit ng chocolate cake ha. See you! Binaba akong phone pagkatapos niyang mangako. Nadadalahan niya ako ng chocolate cake bukas. Pero nagulat ako na marinig kong boses ng asawa ko malapit sa akin. Keren ka pa nagsimulang kumain ng chocolate cake? Malamig niyang sabi. Napatingin ako sa kanya at nakita ko hinulma ang kamay niya sa mga kamao. Narinig niya sigurong usapan namin ni Gerald. I rolled my eyes. Nilinis ang kalat ko sa dining table. Kakatapos ko lang kasi kumain ng dinner. Mabuti pa nga si Carissa. Laging sinasamahan ni Nathan kumain. Eh ako, nung nagbubuntis ako kay Angela, si Ate Cynthia lang lagi kong kasama. Huwag mo kong tinatalikuran kapag kinakausap kita. Sigaw ni Nathan. Mas halata ngayon na galit ito. Ano ngayon naman sa'yo kung kumakain ako ng chocolate cake? I said sarcastically. Nakakainis lang kasi napakaliit na bagay kinagagalit niya. Pero nagulat ako na bigla itong lumapit sa akin. Hinablot ang aking braso. Aray, Nathan ano ba? Ramdam ko ang galit niya sa paraan ng paghawak niya sa aking braso. Buntis ka ba, Ariana? Oo! Ako? Buntis? Kamakailan lang ako nagkaroon ng craving. Lalo na sa chocolate cake, ngunit ang aking buwan ng regla. Napabuntong hininga ako. Medyo matagal na rin simula nung nagkaroon ako ng regla. Almost two months na rin akong delayed. Diyos ko, buntis ako. I did not know. You don't know? Or you intend to keep this from me and you want me to take the responsibility of your child with Gerald? What? Anak ko kay Gerald? Nababaliw na siya. Oo, close ako kay Gerald pero wala kaming romantic relationship. Brothers and sisters ba, di ba? So, you're really gonna play lies and secrets, ha? Huh? Tinulak niya ako ng malakas at di sinasadya. Nabangga ako sa gilid ng mesa. Ano ba? Nasasaktan na ako. Paniniguro mag-iiwan ang pasa, yung tumamang part sa mesa. Magsisinungaling ka pa? Okay, let me tell you a secret. Hindi naman po pwedeng ikaw lang may sekreto, hindi ba? He smiled at me like an evil. Ang bilis ng tibok ng puso ko. Naguguluhan ako. Bakit ngayon parang siya pa ang galit? Hindi ba dapat ako yung galit? Carissa is far way better than you. Lumapit ito sa aking nanginginig ako kaya hindi ako makagalaw sa kinaroroonan ko. Mas magaling siya sa iyo sa maraming aspeto. God! Pakiramdam ko, sinaksak ko ng paulit-ulit sa sinasabi niya. She is sophisticated, independent, know what pleasures me in all aspect. No, stop! Palapit to ng palapit sa akin hanggang sa halos isang dangkal na lang ang layo niya. I can sense danger. Pakiramdam ko, sasaktan niya na ako anytime. But my heart is crushing. Hindi ko alam sanang masakit. No, makinig ka. Alam mo bang mas napasaya niya ako kaysa sa iyo? tumutulo ang luha mula sa mga mata. Nagtatali kami ng hindi mabilang na beses. No, please. The different positions and explored each other's body. Tama na, tama na. Ang sakit. Bakit kailangan niya na ipamukha sa akin to? Bakit niya ako kailangan sakta na sobra-sobra? And you know what? Ginawa pa nga namin yun dito. Even on that table behind you. And that's it. Sinampal ko siya ng malakas. Di na matanggap ng puso ko lahat ng mga sanasabi niya. Hindi siyang asawa ko. Wala na ang taong pinakasalan ko. How dare you? Ang bababoy ninyo! Mga baboy sila. Doktor na naturingan pero mga walang modo. Pero nagsmirk lamang siya. Mas nakakatakot pang pa mukha niya. Ano bang nangyayari sa kanya? Don't act as if you're clean and a saint. Parehas lang tayo. Hinawakan niya ako sa kamay at kinaladkad papunta sa sala. Ano ba? Bitawan mo ako, you monster! I tried my best para makawala sa kanya, pero sobrang higpit ng pagkakahawak niya sa braso ko. Pagdating sa sala, tinulak niya ako sa sofa na dahilan para mapahiga ako. Sinubukan kong tumayo pero agad niya akong tinulak ulit at napunit sa dalawa ang nightdress ko. Slot ang tawag mo kay Carissa, pero mas malala ka pa sa kanya. Sigaw niya, Diyos ko, bakit nangyayaring lahat ng to? Hindi ako makapagsalita at kahit anong pagtuto ng sinimulan nyo, hindi niya ako hinalika ng marahas. Tinikom ko ang bibig ko sa abot na aking makakaya, pero kinagat niya ang labi ko at nalasahan ko pa ang sarili kong dugo. Nagawa niyang tanggalin ang brako at pinunit ang panty ko. Walang tanda ng pagmamahal o kahit paggalang. Iyak ako ng iyak pero wala siyang pakialam. Buo ba ang halik niya sa leg ko, sa balikat ko, tapos sa dibdib ko? Ito'y hindi talaga halik ngunit higit pa sa mga kagat, mapagparusa. Napaungol ako sa sakit at ni di ako nakaramdam na sarap. Stop! You are the whore here. Ariana, not Carissa. Paulit-ulit niyang sanasabi iyon. Halos sabog ng puso sa sakit na dulot ng mga sanasabi niya. At bago pa ako makaramdam na magandang bagay na napaka-imposible, pinatalikod niya ako tinaas ang balakang ko sa kanya. At walang babala, tinulak niya ang kanyang kahabaan sa akin malalim, matigas at magaspang. Halatang walang kasiyahan ang aking pag-ungol. Parang pinaparusahan niya ako sa bagay na hindi ko naman ginawa. Vinayolate niya ako at pinaramdam sa akin na parang gusto ko nang mamatay sa oras na yon. Napaungol siya sa sarap habang lumalamas masok sa akin pero hindi niya nakalimutang tawagin ang pangalan ko. And after a few more thrusts, pumasok na siya sa loob ko. Hinila niya ang kanyang baras at agad na inayos ang kanyang pantalon na ibinaba ilang sandali ang nakalipas. Parang di niya ako pinansin na ang inig at gulhol sa sakit. Hinawakan ko ang nightgown ko at tinapik ang katawan ko pero walang kwenta dahil punit-punit na ito. At bago siya umalis, tiningnan niya ako ng walang emosyon at may sinabing lubos na dumurog sa akin. Iimpake mong lahat ng gamit mo. Ayoko makitang mukha mo pagbalik namin ni Carissa. Glenda's POV Buwisa talaga yung matandang yon. Lahat ba ng doktor ganon kalande? Paulit-ulit kong litanya habang papunta ng car park. Sino ba namang hindi maiinis? Ititext niya akong pumunta dito sa mall dahil may sasabihin daw siyang importante. Tapos madadatan ko siya nakikipaghalikan sa isang babae na hindi ko mawari kung damit o kapirasong tela na sobrang nipes ang suot. Like, da, Wala yatang pambili ng damit. Kaya naisipang pagkasyahin tong tela na nakita sa bahay. I have to remind myself to give my old clothes to the poor. Nagkakaroon ata ng scarcity sa mga damit eh. it? At ako naman si Tanga, paniwalang paniwala na baka magtatapat siya sa kanyang love for me. Yun pala imagination ko lang yon. Sa sunod, hindi na talaga ako maniniwala kay Karel. Pahamak na babae yon. Tuloy, sawi ang face ko. Uuwi na lang ako at gagawa ng quiz para sa mga students ko. Sisiguraduhin kong mahirap para hindi lang ako nahihirapan sa mundo. Dali-dali ako nagpunta sa car park. Kainis lang kasi medyo malayo ito sa amin. Kung bakit pa kasi dito niya ako naisip na utuin. Kago talaga yun. Pero syempre mas gago yung asawa ni Ariana. Sagad ang kademonya hanon hanggang buto. He might be the long lost brother of Lucifer kaya ganun siya. And speaking of the devil, Of all places, sa lahat ng na mga nagkarat na hotel at motel sa Pilipinas, dito ko pa makikita ang lalaking second owner sa kademonyohan na nakikipag makeout sa kilidin niyang baka mistress din ni Lucifer? Mga walang breeding. Ganyan na ba kayo ka-cheap na pati car park hindi niyo pinatawad? Super ill niyo, ha? Both of them looked at my direction. Lucifer's mistress seemed to be stunned but Lucifer's brother did not seem to mind. The nerve of this guy! Dali-dali namang inayos ni Carissa. If I'm not mistaken, yung buttons ng blouse niya. Ew! Paano kaya kung di lang ako nakakakita, e eh di mas nakakahiya? Si Nathan naman parang di talaga naabala sa presensya ko. Feeling ko nga na inis siya dahil naudot pa yung kamundohan nila. Tinaas kong kilay ko, tinignan sila na masama. Malamig na natingin sa akin sa si Nathan, and if I know, gusto niya na talaga akong paalisin. Hindi ko alam papalitan mo si Ariana sa isang puta na katulad niya. Doktor din ba siya? Di halata ah. Para kasing babae na napulot sa kanto. Carissa seemed shocked with what I said and even bit her lower lip. She must be hurt. Abay dapat lang sa kanya yan. Pero tinawanan lang ako ni Nathan. Hinila niya si Carissa. Palapit sa kanya at inakay to sa kanyang laguran na parang sinusubukan protektahan siya. Wala ka rin alam, no? So you think Ariana is not a whore? Nathan smirked. At si Ariana pa ngayon ang binabaliktad niya, ha? Huh? And what are you trying to say now? Balak mo bang ipahid ang kagaguhan mo kay Ariana? Ang galing mo lang, ha? Huh? Ko, masasampal ko na talaga to. Umining ito at ngayon inakbayan pa si Carissa sa harapan ko. I looked at Carissa and God, ang demonita, ang ganda ng ngiti. Tila nag enjoy pa ito at lumalangoy sa kasalanan. I am not. You ask her. All I know is Carissa pregnant with my child. And Ariana is pregnant because of another man. Ha! <laughs> Nakakatawa kang gago ka. Tinawid ko ang restansya sa pagitan namin. Binigyan siya na isang malakas sa sampal. Di nila yon inaasahan sa akin kaya't sinamantala ko ang pagkakataon. Nakatake ng buhok ni Carissa at kalmote ng kanyang mukha. God, patawarin niyo ako. Pero hindi ko na mapapalampas sa mga demonyong to. Glenda, stop it! Pilit hinihila ni Nathan ang kamay ko. Tanga niya eh, no? Pag hinila niya kamay ko, ay eh, dinahila ko rin yung buhok ng babae niya. Nice! May nagawa ka rin tama, Nathan. Stop it! Bitawan mo ako. Sigaw niya sa akin. But sorry kung hindi ka kain sa ni Ariana. Ako ang gagawa. Bakit kita bibitawan? Ikaw nga kumakakapit ka kay Nathan para kang ko. Nagawa akong tansakan palayo sa akin sa si Nathan, kaya mas may pwersa akong hatakin at at the same time, papangitin ang anghel na mukha na hindi nararapat sa kanya. Looks can be deceiving talaga. Akalain mo mukha siyang anghel, pero demonita pala. Sinabi ng huwag mong sasaktan si Carissa eh. Sigaw ni Nathan habang marahas sinila ako palayo kay Carissa. Natumba ako at napasubsob halos sa simento dahil tinulak niya pa ako pagkatapos. What the... Ay, buti nga sa'yo. Ay, suddenly saw Nathan lying on the floor with his bloody lips. Dumating pala yung malinding doktor na kilala ko. Ano bang problema nyo? At ginugulo nyo pa kami ni Carissa. Agad nakatayo si Nathan. At nang susugod pabalik kay Jack. Pero bago pa to makalapit, nasuntok na siya ni Jack. Anong problema namin? Gago ka talaga. Eto ka't nagpapakasaya. Pero yung totoong pamilya mo, pinabayaan mo? Jack said angrily. Ngayon ko lang siya nakita magalit ng ganto. Para siyang papatay? Si Ariana ba? Ha? Nathan shouted. Bakit sa kanya ay ako yung anak sa tiyan niya? Eh hindi ko naman anak yon. Kay Carissa ako magkakanak, hindi sa kanya. Susuntokin sana ulit na Jack si Nathan pero pumagit na na ako. Grabe na ang mga narinig ko kay Nathan. Daig niya pa naka-drugs. At ayoko madungisan pa ni Jack ang mga kamay niya. So sinasabi mong wala kang anak kay Ariana, ganun ba? Buntis siya at ibang ama. Kung ganun nga, paano si Angela? Hindi mo siya anak, ganun? Natigilan to. Tila di niya alam ang kanyang isasagot. Lumapit ako sa kanya at sinulya pa ng kirida niyang umiiyak sa sahig. Paawa, efek ang gaga. Matanong nga kita, Nathan. Nasaan si Angela? I ask. He looks confused. Based on his reaction, wala pa itong alam sa mga nangyari. I don't know Ariana's reason, pero sa tingin ko, hindi niya pa talaga sinasabi. Baka nga hindi pa sila nagkita. Angela, nakay karil hindi ba? Eto siyang nagpapatanga pero hindi niya alam na nawala na pala ang anak nila. Bakit hindi ka sigurado? Alam mo ba talaga kung nasan siya? Glenda, don't. Let Ariana do it, Jack said. We all know that Ariana is the right person to say it, pero sobra na eh. Hindi ko alam kung bakit tinatago pa rin ni Ariana. Teka, ano bang ibig ninyong sabihin? Palipat-lipat ang tingan sa amin ni Nathan. Alam mo Nathan, gusto kong maawa sa iyo eh pero hindi ko na magawa. Ang bigat sa loob. Ariana doesn't deserve this. Kahit sa pang mahalang mahal ng taong... Nasan ka nitong mga nakaraang linggo, Nathan? Tanong ko. I was... Just answer me honestly. I cut him off. Because you know what? Kung sana nandun ka, kung sana umuwi ka ng araw na pinangako mong babalik ka, hindi sana sila mapapasukan ng magnanakaw. Hindi sana munti kang mababoy ang asawa mo. Hindi sana mababaril si Angela. At ngayon, sana buhay pa ang anak mo. Buhay pa sana siya. At dahil sa galit, sinampal ko siya ng dalawang beses. At tinamaan ang dibdib niya. Napakawalang hiya niyang asawa at ama na nagawa niyang iwan ang pamilya niya para lang sa babaeng na buntis niya. Eh, hindi totoo ang sinasabi mo, di ba? na tahimik sa si Nathan. Hinayaan niya akong sandokin siya. Siguro nabigla siya o kaya naman pinipilit kumbinsay ng sarili niyang panaginip lamang to. Hindi, sabi ni Jack habang inihila ko at pinigilan ako sa paghampas kay Nathan. Napatingin sa Jack sa kanya. Kumuyom ang panga pero bakas sa mukha niyang lungkot. Umaasa tayong lahat na hindi totoong sinabi ni Glenda. Sana nga hindi totoo. Biglang namutla ang mukha ni Nathan at nanlaki ang mata ni Carissa. Nakatakip ang kanyang kamay sa bibig. Marahil na din siya. Pero totoo, Nathan. Ipinagpalit mo ang buhay ng anak mo at kaligtasan ng asawa mo sa kamundukhan na ginawa mo. Ariana's POV Pagkatapos ng ginawa niya sa akin, bigla ako napatigil sa pag-iyak. Pakiramdam ko pagod na ang mga mata ko sa pag dahil sa paghihirap na to. Hindi ko alam kung gaano ko katagal pinagmamasa ng bawat parte ng bahay namin. Ito ay mapanglaw. Ang bahay na to dating tahanan ko. Ang aming tahanan. Para nakikita kong aking anak na babae na naglalaro ng kanyang manika at iniimagine sila ng kanyang mga kapatid. Para nakikita ko si Nathan na nanonood ng paborito niyang team sa NBA o nanonood ng horror movies. Para nakikita ko ang sarili ko na masayang naghahanda ng na mga refreshments para sa kanila. Habang buong weekend kami dito, pumikit ako na makita lahat ng to, ang mga masasayang kaisipan na ito suddenly became like a double-edged sword. At pagkatapos sa ginawa ni Nathan kanina, ang magagandang alaala na ito biglang naging bangungot. Walang katapos bangungot. Para nakikita ko si Nakaritsa at Nathan, nagahalikan sa bawat sulok ng bahay na ito. Ang galit sa mga mata ni Nathan kapag binagbibintangan niya kung sinasaktan si Karisa at kapag sinasaktan niya ako. Ang walang magawang sigaw ng aking anghel, ang aking Angela kapag siya ay sumisigaw ng tulong, kapag siya ay hinahabol ng kanyang hininga upang mabuhay at nang siya ay tuluyang nawala at iniwan ako. Tumayo ako mula sa sofa, ang lugar kung saan tinapon ng lahat ng respeto, pagmamahal at pag-asa. Kailangan ko ipaglaban ang sarili kong kapakanan. Ang lugar na to ayon na ng presensya ko. At siguro, Ayaw na ni Angela na masaktan pa ako. Pumunta ako sa kwarto namin at kinuhang lahat ng kailangan ko. The bed won't accommodate me anymore. Wala na mga gamit ko sa walk-in closet, mga drawer at hanger dito. Wala sa banyong aking toothbrush o alinman sa mga ginamit ko sa banyo. Marahil maaaring baguhin din ni Carissa ang mga setting. Papalitan niya ang kortina, mga kumot at bawat bagay sa salid na ito. Napangiti ako ng mapait ang pitong taon, itinapon sa isang iglap? Nangyayari ba talaga to? Kung bangungot to, pwede bang may gumising sa akin? Please? Nang matapos ako mag ayos ng mga gamit ko, I decided to send a message to Gerald. Sa ngayon, siya lang ang taong gusto kong istorbohin. Marami nang nagawa ang mga kaibigan ko para sa akin. Ayoko mo nang sila and Nathan was their friend too, especially Jack. Sundain mo na ako ngayon, Gerald. Oras na siguro para sumuko. At bago ko lumabas ng bahay, binisita ko ang kwarto ng aking si Angela. Pagbukas ko ng pinto, lahat ng emosyon pumasok. Kaligayahan, paghihirap, pagtawat, at pagluha. Hinawakan ko lahat ng gamit ng anak ko. Ang kanyang mga damit, libro, laruan, kama, unan. God, bakit kailangan ang anak ko pa? Bakit sa amin nangyari to? Sana ako na lang. Sana ako na lang yung namatay. Pumunta ako ng study table niya at umupo sa upuan sa tabi nito. Dati siyang nagbabasa at kumikilos sa parang guru niya sa Filipino. Para nagre-replay sa isip ko yung tawa niya kapag ginagaya niya yung teacher niya. Ang sweet niyang malaanghel na boses. My precious forever. Tapos may nakita kong photo frame. Ang family picture namin. Nagbuntong hininga ako. Ang larawan ay kuha ng ikalimang kaarawan niya. Kinarga siya ng dali niya sa kaliwang braso niya at ang kanang braso nasa balikat ko. Dati kami ay isang perpektong pamilya. Ano ang nangyari? Tumayo ako sa upuan, humiga sa kama niya. Pumikit ako at sa dibdib ko ang photo frame. Hindi nga naman talaga masamang panaginip to. Ito ay totoo. Totoong totoo. Hindi ko na kayang bawiin pa lahat at nakakalungkot. Natalo ko sa laban. Hindi ko nakakayanin pa. Mumuntong hininga ako at umupo sa kama. After a few minutes, nandito na si Gerald. Kailangan ko nang umalis. Napatingin ako sa paligid ng kwarto. Anak, hindi ito ang huling beses na pupunta ko dito. Pero nung tatayo na sana ako, bumukas ang pinto. Ariana, sweetheart? Tumakbo papunta sa akin sa Nathan at mukhang yayakapin ako. And as if on reflex, parang alam na ng katawan ko kung sinong makakasakit at makakasakit sa akin. Tumayo ako at lumayo sa kanya. Nakita ko ko nung nagreaksyon niya nung ginawa ko yon. Hindi ko alam kung tama ako pero parang nasaktan siya. Pero pinagpipilitan ko sa sarili ko. Hindi siya nasaktan. Hindi siya masasaktan. Pinapaalis ka na nga niya, hindi ba? Lumayo ka sa akin, Nathan. Huwag mo akong sasaktan. Oo nga, hindi ako umiiyak pero hindi tinatago ng boses ko ang lahat ang nararamdaman ko sa loob. Sinubukan niyang lumapit sa akin pero kumagalaw agad ang katawan ko. Takot na ako. Di na ako makakaranas pa na isa pang traumatic experience. Pagod na ako sa lahat ng aspeto. Sweetheart, I won't hurt you. I'm sorry. Nakatitig lang ako sa kanya. Umiiyak siya sa harapan ko. Parang kanina lang para siyang mabangis na hayop. Nakulang na nga lamang ay patayin ako. Pero ngayon para na siyang isang tupa. I am sorry. Ang gago ko. Patawarin mo ako, please? Hindi ko alam. Hindi ko alam. He said while he is crying non-stop. I think he already knows it. He must have already known it. Where were you, Nathan? San ka pumunta noon? Mapait akong tumawa. No, don't answer it. Alam ko na ang sagot. His eyes widened. Ang akala niya siguro. May tatago niya sa akin ng lahat kailan man hindi ako naging o ugaling magtanong sa kanya. I've trusted him but he chose to break my heart. To break that trust. Ariana, ginawa ko yon kasi alam ko. Kaya kong ayusin ang lahat. Ayusin lahat? Tumungo ako. Alam mo bang wala kang maaayos? Nakita ko sa mukha niyang sakit at guilt. Alam ko. Alam ko. Hindi. Hindi mo alam? Galit na sigaw ko. Anak, kung nakikita mo man ako ngayon, pagbigyan mo ko. Huli na to. Pagkatapos ito, hindi na ako iiyak. Wala kang alam, Nathan. Hinihintay kita ng gabing yon. Nung gabing yon, hindi madaling makatulog si Angela. Dali, hinihintay ka rin, niya. Bumuntong hininga ko. Nilunok ang bukol sa lalamunan ko. Lagi niya akong tinatanong, Mom, tinawag ka ba ni Daddy? Namimiss ko na siya. Kailan po ba babalik si Daddy? Kita mo naman, Nathan. Umasa ako. Umasa kaming babalik at aayusin mong pamilyang to. Pero hindi mo ginawa. Ariana, I'm sorry. Please hear me out, please. Nagmamakaawa niyang sabi. Pero huli na eh. Late na siya. Huli na. No, I'm done waiting. Umiling ako at patuloy pinupunasan ng luhang dumadaloy sa aking mga mata. Muntik nang mamatay si Angela sa mga bisig ko. Nakita ko kung paano niyang ipinaglaban ang buhay niya dahil ayaw niya akong iwan. Baka nalaman niya na kailangan ko siya na sobra pero, pero hindi niya kinaya. Ayaw niya akong iniwan pero hindi niya nakayang manatili pa. Ako, Ariana, hindi kita iiwan. Hindi na ako ulit aalis. Lumapit siya sa akin at napayakap siya sa akin ngayon. Gusto ko siyang utulak pero hindi niya kayang gumalaw ng katawan ko. Pagod din ako physically. Yes, Nathan, hindi ka na nga aalis. Naramdaman kong tumango siya. Eh, hindi ikaw ang aalis dahil ako, Nathan ako ang aalis. No, hindi ka aalis. Hindi mo ko iiwan. Binitawan niya ako sa pagkakayakap niya at tumingin sa akin. Sobrang lapit ng mukha niya at kitang kita ko ngayon na sobra din siyang nasasaktan. Hindi lang akong nasasaktan, siya rin. Pero hindi na noon mababago ang desisyon ko. Hindi na ako magpapakamartir. I cannot stay here anymore. I lost my child, Nathan. I lost her. Seeing you and your mistress in this house will just add pain to me. Maawa ka naman sa akin, hindi ko na kaya. Please don't leave. Hindi lang naman ikaw ang nawalan, kundi ako rin. Parang awa mo na. Huwag mo akong iiwan. He pleaded. He pleaded na parang siya ng pinakakawawang tao sa buong mundo. Namuhod siya sa harapan ko at ka ng mga paa ko para hindi ako makaalis. But no, I've had enough. Hindi ko alam kung kaya ko pang gumising araw-araw na siya ang makikita ko. Sinaktan niya ako. Tinapon lahat ang binibigay ko sa kanya. Wala siyang itinira, Wala siyang awa. Mas pinili niya ang kanyang kabit sa kanyang pamilya. Sa amin ni Angela. Hindi. Late ka na ngayon. Bumalik ako dito at handa na akong patawarin ka. Pero muli, nabigo mo ko. Tears rolling down over my face. Sobrang sakit. Sobrang sakit, na parang di ko alam paano ko papagaanin ang nararamdaman ko. Imagining the things that I've done when they're away and where they're inside this house is like a knife stabbing my chest. Hindi ko na kaya pa. Ariana, I closed my eyes and once again hear him saying my name. This could be the last time na no maririnig ko siyang sabihin ang pangalan ko. After this wala na. Ayoko na siyang makita pa. I moved my legs and gave all my strength to push him away from me. No, stop bothering me now. Ayoko na. You talk my all, wala kang tinira. At paano pa kita magagawang patawarin kung ang tayong dahilan para patawarin kay pinabayaan mo na? Si Angela ang naging dahilan ko para patawarin siya. Pero wala na siya. At kasalanan niya to. Kasalanan lang niya. Tumalikod ako, tinungo ang pintuan. ng maramdaman ko, niyakap niya ako mula sa likod. Ariana, please, one more chance. Last na to. Pumikit ako. Bibigyan ko pa ba siya ng chance? Sinubukan kong tanggalin ang pagkakayakap niya sa katawan ko. Pero sobrang higpit ng hawak niya sa akin. And then narinig namin si Carissa na tinatawag siya. Nathan? Doon sa gitna ng hallway nakatayo si Carissa. Para nasasaktan siya habang nasa tummy niya ang kamay niya. Naramdaman kong nagpanik sa Nathan kaya binitawan niya ako mula sa pagkakayakap niya. He ran towards her and right there and then, nasagot ang tanong ko kung bibigyan ko pa siya na isa pang pagkakataon. Nakita ko huminto siya at tumingin sa akin na nagmamakaawa at saka tumingin kay Karisa. Parang naguguluhan siya. Nakita ko nakapikit siya at huminga ng malalim at sa wakas tumingin muli sa akin. Baby, please don't leave. I'll be back, I promise. I'll be back. Hintayin mo ko. With that, tumakbo siya papunta kay Karisa at binuhat siya. Napangiti ako ng mapait. Hindi na akong priority niya. Si Carissa na ngayon. Kinuha ko ang bagahe ko at moba. Pinunasan ko ang luha ko at inayos ang sarili ko bago ko lumabas ng bahay. Nasa labas na si Gerald. Tumingin ako sa paligid at muli akong nanalangin sa Diyos. Nagisingin ako. Pero makalipas na ang ilang minuto, nakita ko nakatayo na rin ako sa labas ng bahay. With that, Tumalikod ako at maling ipinangako sa sarili ko. Hahanapin kong sarili ko at hindi hindi na babalik pa sa kanya. Carissa's POV I pushed myself to sit down and carefully stand up so I could go to the bathroom to pee. No one is here to assist me and it's been like for this, two days. Dahil sinabi ng doktor na ayos na kami ni baby, na kailangan ko lang magpahinga at manatili sa ospital na to ng ilang araw, agad na umalis si Nathan. Alam ko ang kailangan niya ayusin ng lahat kay Ariana. At sa totoo lang gusto ko siyang pigilan na iwan ako. Pero determinado si Nita na ayusin ang kanilang pagsasama. Pagkatapos sa ilang pagtatangkang tumayo nang hindi nahihilo, nagsimula ako maglakad patungo sa banyo. Ilang hakbang na lang, pero parang milya-milya ang layo dal sa pagkahilong ito. Makalipas ang ilang minuto, naiihi na ako at magsisimula na naman ang isa pang torture journey habang pabalik ako sa aking kama. Napangiti ako ng mapaed. Sumuko na si Ariana. Malamang, nakalista na siya sa bahay ngayon. Siguro iniisip niya na ako ang pinili ni Nathan at baka po na kaming bumuo ng sarili naming pamilya ni Nathan. At di man lang tumatawag si Nathan para i-check ako. Buti na lang at nakabalik na ako sa kama ko at nahiga. Anong nagawa ko? Karisa, doktor ka. Pero ang ginawa mo hindi man katanggap-tanggap. Saway ko sa isip ko. Di naman sa ganito ako pinalaki ng mga magulang ko. Pero eto ako, naging mistress. Mistress lang. Pinikit ko ang aking mga mata habang sinusubukan ko na makatulog muli. Ang pagtulog ang tanging lakas ko. Umaasang gabi-gabi na kapag nanaginip ako, maangarap ako na wala akong masalimuot na buhay na ganito. Matutulog na sana ako na maramdaman ko may pumasok sa kwarto. It must be the nurse who regularly checks my condition. Carisa? Carissa? Napabuntong hininga ako na makilala ko ang boses ng taong iyon. Hindi ko kalain na pupunta siya at bibisitahin ako. At hindi pa ako handang kausapin siya ngayon o baka sa hinaharap. Dahil siya isang buhay na simbolo ng aking katangahan. Impulsiveness at pinaka makasarili. Ngunit sa palagay ko ay walang silbi ang pagpapanggap. Kilalang kilala niya ako. Karisa, alam kong gising ka na. Kausapin mo ako? Sabi niya sa napakatigas na boses. Hindi ko alam kung galit ba siya sa akin o hindi. Sapat na para matakot akong tumakas sa malungkot na katotohanan. Kailangan kong harapin siya? Oo, kailangan ko. Lumingon ako sa gilid ko saan siya nakatayo. Pinilit kong bumangon at umupo kahit mahirap. Pero nung nakita niyang nahihirapan ako, tinulungan niya ako makatayo at ipinatong ang likod ko sa headboard. Thank you. Ungol ko. Tinitigan niya ako na mataman at sa paraan ng pagtingan niya sa akin ay parang inuhusgahan niya ako sa lahat ng mga bagay na ginagawa ko. Tumingin ako sa ibaba. Di naman ganito ang tingin niya sa akin kanina. Dati, mahal ko ang mata niya dahil pinapakita niya kung gaano niya ako kamahal at nirespeto. Pero bigla ko naalala siya palang dahilan kung bakit ako naging ganito. Sinaktan niya ako. Binigan niya ako ng dahilan para maging ganito. Anong ginagawa mo dito? Tanong ko nang dito tumitingin sa kanya. Alam mo ang dahilan kung bakit ako nandito, Karisa? Bakit mo ginawa yun? Bakit mo sinirang isang pamilya? Sabi niya nang di sumisigaw pero puno ng conviction. I hissed. I don't need to explain myself for you. Wala na tayong relasyon. There is no need for me to feel guilty anymore. Nakarating ako sa ganito. Kung titigil ako, itatapon ko ng lahat. Mawawalan ng saysay ang lahat ng ginawa ko. Naglakad siya patungo sa aking kama at umupo sa kaliwang bahagi. You never listened to me. I tried to explain what you saw but you, you shot everything off. He heaved out a sign na parang nahihirapan sa ganitong usapan. Tell me, Carissa, masaya ka ba? Hindi ko mahanap ang tamang salita para sagutin ang tanong niya dahil yun naman talaga ang tanong ko sa sarili ko. Masaya ba ako? Nang hindi na siya makapaghintay na anumang sagot mula sa akin, muli siya nagsalita. Karisa, minahal kita at respeto sa loob ng ilang taong pagkasama natin pero bigla ka naging ganito. Shut up! Galit na sabi ko. How dare he say these words to me when he is the very reason why I did all these things? Niloko mo ko. Ikakasal tayo pero sumiping ka sa iba? Hindi, Karisa. Hindi ko ginawa yon. Kalmadong sabi niya. Pero paano ako maniniwala sa kanya? Nakita ko siya. Nakita ko sila parehong nakahubad. For Pete's sake. At kung totoong hindi mo nga ginawa yon, bakit mo ako binitawan? Bakit di mo ako pinilit ng maniwala sa'yo? I can't just believe him. Alam ko sinubukan niya magpaliwanag at di ko siya pinakinggan. But he could have tried harder kung talagang totoo ang sinasabi niya. Hinawakan niya ang kamay ko at tumingin sa akin. Mukha siyang malungkot, pero sino ang maniniwala sa kanya? Madali pa nga siyang nakamove on. Alam mo ba kung bakit ako sumuko sa pagpapaliwanag? Tanong niya. Karisa, sumuko ko kasi sabi mo mas gagandang pakiramdam mo pag pinakawalan kita. Ang sabi mo magiging masaya ka nang wala ako. At naniwala ka doon? Taon na tayo magkasama. Dapat kilala niya na ako ng gusto na kaya ako nasabi yon dahil nasasaktan ako. I was just waiting for him to do more things to please me but he did not. Maybe it's my fault that I believed you. Pero Karisa, Remember the promise that I made when you say yes to me when I propose to you? Tanong niya. Nataranta ako bigla. Bakit parang mali ang paghusga ko sa kanya? Carissa, pinangako ko pasasayahin kita. Your happiness is always my priority. Na kahit pa masaktan ang sarili ko sa pakikipaghiwalay sa'yo, gagawin ko. Napadila ako. Oh my God. All this time. Nabubuhay ako sa sakit ay dinulot ko sa sarili ko? Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko. I don't know. Nilagay niya yung kamay niya sa pisngi ko at pinanasan ng luha ko kaya ng ginagawa niya dati. Carissa, masaya ka na ba ngayon? Tanong niya ulit. Alam ko ang sagot pero hindi ko mukhang sasabihin ng totoo. Hindi ko magawang maging totoo sa sarili ko. Nahihiya, natatakot. Bakit ang tanga ko? Tumayo siya sa kama at tinalikuran ako. Gusto ko sabihin wag niya akong iwan. Nadito lang siya. Pero hindi ko naman magawa. Nagiging duwag na naman ako. Ihintayin kong sabihin mo na hindi ka na masaya. Tumigil siya bago makarating sa pinto. Tumingin ulit siya sa akin at tumete pero ibang emosyon ang sinasabi ng mga mata niya. At kapag hindi ka masaya, I will take you, Carissa. Hihintayin kita. Umalis siya pagkatapos niyang sabihin ng mga yon. Paano hindi ko nakita na mahal na talaga ako? Ganun ba ako katanga? Pirikit kong ang aking mata habang iniisip ang lahat ng aking ginagawa. Kung paano ko inalok ang sarili ko kay Nathan. Kung paano ko hiniling na bumalik si Ariana kay Nathan. Ngunit kalaunan, nagbago ang desisyon ko. At yon ay ang itulak si Nathan na piliin ako kaysa sa asawa niya. How I thought of tying Nathan in this relationship when all I knew, he is the only person that will never abandon me because he will be having a child with me. At kung gaano ako ka-selfish obligahin sa Nathan na alagaan ako habang kanyang asawa at anak na babae ay nag-iisa sa bahay, dapat na ba akong umalis ngayon? Dapat ba akong sumuko? Pinunasan ko ang luha sa ko nang bumukas ang pinto, pero halos mapayak ako sa guilt nang pumasok sa Nathan. Mukha siyang wala sa sarili. Gulong-gulo ang kanyang buhok, ang kanyang mga mata, para nagsasabi na... Hindi siya nakatulog o nagpapahinga kahit ilang minuto lang. Halatang pumayat siya kahit dalawang araw ko lang siyang di nakikita. Hindi siya ang hot na doktor gaya ng karaniwang tingin sa kanya ng kaniyang mga pasyente. Wala na si Nathan at lahat ng ito'y dahil sa akin. Ako lang. Lumapit siya sa akin at tumupo sa upuan sa tabi ng kama. Mukha siyang walang buhay. Parang nawalan siya ng ganang mabuhay. Ang mga tuyong luha makikita malapit sa kanyang mga mata. Diyos ko, baka umiyak siya na sobra. Nathan? Sinubukan ko siya hawakan pero tiningnan niya lang ako at biglang umiyak. Karisa, bakit ako? Bakit akong pinili mo para maging yung lalaking yon? Hindi ko pa siya nakikita ng ganito. Tinakpan kong aking bibig gamit ang aking kamay na sinusubukan umiyak ng tahimik hanggat maaari. Bakit hindi na lang yung iba? Bakit ako pa? Hindi siya mukhang galit sa akin pero parang tinutusok ako sa dibdib ko. Para bang pinagbibintangan niya ako sa lahat ng nangyari? Karisa, umalis na siya. Iniwan na niya ako. Humikbi siya ng malakas. Diyos ko, sinira ko siya. Sinira ko pamilya nila. Umiyak si Nathan sa sobrang sakit at tila din ang puso ko sa milyon-milyong piraso. Panginoon, patawarin mo ko. I am a homewrecker. I am so evil. I am sorry, Ariana. I am sorry, Angela. Almost 11 p.m. na, pero wala pa si Nathan sa bahay. Hindi ko alam ko ilang beses ko siyang tiningnan ng oras. Tinawagan siya at pumunta sa gate para tingnan siya. Pero ganoon pa rin, Nathan is nowhere to be found again. Simula na makauwi kami galing ospital, bihira ko na siyang makita. Minsan makikita ko na lang siya nagluluto sa umaga para sa pagkain ko. Pero hindi niya ako sinasamahan ng kumain. Lagi ko siyang niyayaya na sumama sa akin pero nagkibit balikat lang siya at bumabalik sa kwarto niya. Buong araw na yata siyang natutulog. Palagi ko siyang hinihintay sa sala sa hapon o di kaya bago mag 7pm pero paglabas siya ng kwarto nakabihis na siya at sumakay sa kotse niya at pumunta kung saan. Sinubukan kong hintayin na umuwi siya but I just can't up stay late. I wonder what time does he really come home? Pero iba ang gabing ito. Kailangan kong malaman kung nasaan siya at pilitin ko siyang umuwi. Darating ang mga magulang niya. I got a call from his mom two hours ago and she said that they'll come here straight from Zambales. Parang narinig nila ang lahat na nangyari sa amin. Kay Angela at kay Kariana, kaya pumunta sila na Zambales. Pero hindi yata maganda ang naging resulta dahil parang galit ang mommy niya nang kausapin ako. Nathan, nasan ka na ba? anumang oras tiyak darating ang kanyang mga magulang at hindi ko alam kung paano ba sila haharapin. Pakiramdam ko, bibitayin ako. Natatakot akong marinig ang mga akusasyon nila because I might suddenly commit suicide. Kinakain ako ng guilt. Nag-text ulit ako kay Nathan since hindi ko pa rin siya ma-reach. I'm hoping that he will find time to check his messages. Lumabas ako ng bahay. Binuksan ang gate. Waiting inside is killing me. Pero sa tingin ko, malapit na sa akin ang kamatayan ko. May humintong sasakyan sa harapan ko at sinubukan kong tumayo ng diretsyo na makita ko si na Mr. and Mrs. Calves na papalabas ng sasakyan nila. Tinignan ako ni Mrs. Calves mula ulo hanggang paa at nakataas ang kilay niya. Hindi ko napigilan ang titig niya na para bang sinusuri niya ang bawat pulgada sa akin. Hindi lang pisikal kundi ang kabuoan ko. Pero kung akala ko si Mrs. Galvez ang pinaka nakakatakot, nagkakamali ako. Pumesto sa harapan ko si Mr. Galvez. Walang emosyon ang mukha niya, pero oras na magsalita siya gusto kong magkulong sa kwarto ko at intayin silang makaalis. Sino ka, babae? Malamig niyang sabi. Ay, uh, sir, nabadrip pa ko sa dila ko? Pinagpapawisan ng palad ko at kahit ang paglayo ng paningin ko sa kanya. Halos imposible na. You must be my stupid son's mistress. Sabi ni Mrs. Galvez hindi sa parang pagtatanong, kundi sa parang may makumpirma siya. Nasa labas ang anak ko? Tanong niya at nakakross arm sa dibdim niya. Siyempre, nasa labas na siya. He will be very stupid if he chose to stay with you all day. Mockery is so obvious in her voice. Malalim akong naiinsulto pero sino ba naman ako para magreklamo? Hindi maikakailan na mistress nga niya ako. Save your energy, Leticia. Kailangan mo pang kausapin ang bobo mong anak. Hindi ko alam kung dapat ko ba siyang pasalamatan sa pagbigal kay Mrs. Galvez kahit papaano. Gumaan ang pakiramdam ko, pero siguro di talaga para sa akin ang relief na yon. Kuminto ang sasakyan ni Nathan malapit sa amin at nagulat kami ng may lumabas na babae sa sasakyan. Pumunta ang babae sa pintuan ng shotgun at binuksan ito at nakita naming inalalayan niya sa si Nathan na bumaba ang sasakyan. Pumunta ang babae sa pintuan ng shotgun at binuksan ito at nakita naming inalalayan niya sa si Nathan na bumaba ng sasakyan. Nathan! Mulalas naman ng mama niya. Narinig kong sumisinghot ang tatay niya at pinuntaan namin ang nanay niya sa si Nathan ng mabilis. Oops! I'm not a whore or a slut here. Nagmamagandang loob lang ako, dalasing na siya. At baka mapagsamantalahan pa siya sa bar kung iiwan ko to. She said while she was guiding him to me. Oh, thank you. Don't worry. I did not thought that you are a whore. Matamis na sabi ng mama niya sa babae. Alam ko naman pinapatamaan niya ako. At sobrang sakit nun. Pero di ko kaya ipagtanggol ang sarili ko dahil malinaw na wala ako may pagtatanggol. I am a whore. The woman said goodbye and Mrs. Galvez was kind enough to give her money for her fare. Tinulungan ni Mr. Galvez si Nathan na makapasa sa loob ng bahay. Ngunit pagdating niya sa kusina, kumuha siya ng bote ng tubig sa ref at ibinuho sa ulo ni Nathan. Shit! What the... Your mouth, Nathan! Laking gulat ni Nathan na makita ang kanyang mga magulang sa harapan niya. Eksakto nakatayo sa harap niya ang nanay niya. Na ilang pulgada lang ang pagitan at tingin ko ay handa na tong sampanin sa si Nathan kapag di siya tumigil sa pagmumura. Nang sa tingin ko ay nabawi na ni Nathan ang kanyang katinoan at pagtanto ang presensya ng kanyang mga magulang, he turned into his usual state. Usual means for the past few days. What are you doing here? He said portraying no emotion. Narinig kong ungol ng mama niya at ang isang kasap mata lang, sinuntok ng tatay niya ang mukha ni Nathan. Dahilan para matisod siya sa upuan kung saan siya nakaupo. Waiter! Nathan! Agad na hinawakan ni Mrs. Galvez sa mga braso ni Mr. Galvez at pinuntahan ko si Nathan ngunit pinigilan ako ng kanyang ama. Puntahan mo siya babae at siguradong di magdadalawang isip ang asawa ko na samparin na magkabilang gilid ng mukha mo. Natakot ako. I expected magagalit sila sa ganito pero hindi ko inaasahan na magiging ganito sila. I wonder if Ariana got her approval to be Nathan's wife? Nakakatakot sila. Anong ginawa mo sa pamilya mo, Nathan? Anong nangyari kay Angela? At nasan si Ariana? Galit na sigaw ni Mr. Galvez. Si Nathan tumawa ng sarcastic. Bakit mo ngayon hinahanap si Ariana? Hindi mo siya nagustuhan para sa akin, hindi ba? Hindi ka pa ba masaya na hiwalay na kami? Nainiwan niya ako. He burst out. He looked so wretched that even crying with so much pain and laughter at the same time was impossible for him to do. Akmang bububugin na naman siya ni Mr. Galvez, pero pinigilan siya ni Mrs. Galvez at hiniling na kumalma siya. I never said that I don't like Ariana for you, sabi niya. Pero tama ka, I should not like her for you. Hindi umimik si Nathan at nanatili siya nakaupo sa sahig. Alam mo ba kung bakit? Dahil napaka-selfless niya na handa niyang ialay ang buhay niya para sa'yo. Napabuntong hininga siya ng marien at tumingala na marahil pinipigilan ang paglabas ng kanyang mga luha. Tumingin ulit siya kay Nathan at tinuro siya. Hindi ko nagustuhan ang binitawan niya, yung karyer niya ng dahil sayo, yung matsagang naghihintay sayo, nagaanda ng mga pangangailangan mo at ginagawa yung mga bagay na gusto mong gawin niya kahit di mo pa sinabi sa kanya. She is so selfless. Naramdaman kong napakaliit ko. Hindi ko akalaing gano'n si Ariana. Alam ko, registered nurse siya at ayaw niya magtrabaho. Pero sa mga narinig ko, feeling ko, ako nang ang pinakamalupet na babae sa mundo. Na sinaktan ko siya at sinirang ang pamilyang inalagaan niya. Pero hindi mo nakita lahat ng sakripisyo niya, anak? Hindi mo nakita and obviously you don't deserve her. Iniwan kami ni Mr. Galvez sa kusina pagkatapos niyang sabihin ang mga katagang iyon, it must be hard for them. Nawalan sila ng apo at ngayon wala na din si Ariana. Bakit ko ba ginawa to? Diyos ko, am I still forgivable? Pinuntahan ni Ginang Galvez ang kanyang anak at tinulungan itong tumayo. Lumapit din ako, tinulungan siyang iupo si Nathan sa upuan dalalatang nangihina ng ito. He is drunk and emotionally and physically exhausted. Nawawala pa si Ariana or should I say, she doesn't want to be found. Mrs. Galvez said calmly, I know that this is coming and honestly, I wanted her to do this. Pero ngayon hindi ko na alam. Mama, I'm so sorry. I'm so sorry. Mukha siyang vulnerable at parang nawawalang bata. Napabuntong hininga si Mrs. Galvez, hinawakan ng pisngi ng kanyang anak. Anak, alam mo kung gaano ko kamahal si Ariana at Angela. Pero Nathan, sa tingin ko, tama ang dad mo. Napakaamo ni Mrs. Galvez na kausap ang anak. Yung bangis na nakita ko kanina biglang nawala. Siguro totoo na hindi kayang magalit ng magulang sa anak ng matagal. Mom, I want Ariana back. I need her. Mahal na mahal ko siya. Sabi niya habang umiiyak. He really loves her so much and I was so evil na sinira ko sila. Ang nakakalungkot man sabihin pero hindi mo deserve si Ariana. Mas sasaktan mo lang siya. And if you hurt her more, ako na ang makakalaban mo. Kakalimutan ko na ikaw ang anak ko. She tapped his son's shoulder at tumingin sa akin. Doktor ka, ba? Diba? Tumango ako bilang sagot dahil hindi ako makapagsalita. Humihikbi na ako at wala na ako masabi kahit isang salita. Ipagdasal mo na. Na hindi magsampa si Ariana ng anumang legal na kaso laban sa ilang dalawa o kahit sino sa mga taong nakakaalam ng ginawa mo. Parehas kayong profesional pero ginawa mo to? Lumayo siya pagkatapos sabihin yon. Pero bigla akong napabuntong hininga nang ma-realize ko ang sinabi niya. I had so much of stupidity. Hindi lang mga legal na kaso ang aming haharapin, kundi ang aming lisensya bilang mga doktor nasa panganib din. Ariana's POV Anong oras na ba? Tilingnan ko ang wristwatch ko habang inaayos ang mga gamit ko bago umuwi. Kanina pa tapos ang last class ko pero sa dami na dapat kong gawin, eh kailangan ko pa na ilang oras para kahit paano makalahati ko ang gagawin ko. Napabuntong hininga ako. Baka natutulog ng anak ko ngayon. Magtatampo na naman sa akin yon. Nang matapos ako ayusin ang mga gamit ko, dali-dali ako lumabas ng classroom ko at pumunta sa office. I still need to give some papers to our manager. Alam ko hindi niya sinabi na isubmit ko to ngayon pero hindi ako makakatulog kakaisip na may deadlines ako. Mahirap na. Ayokong lalo kung mawala ng oras sa anak ko. Ma'am Ariana, ginabi na naman kayo ah. Wika ng guard. Sa halos tatlong taong pagtatrabaho dito, kasundo ko na halos lahat ng empleyado. Kahit ang cook sa pantry, kasundo ko na. Numiti ako sa kanya. Oo nga po, kuya eh. na po si Mr. Tanaka? I ask. Naku, kakaalis lang po. May pupuntahan po yata kasama ng ibang executives. Ganun ho ba? Sige ho, pakisabi na lang ho, may iniwan akong paper sa table niya. Okay lang po ba? Mahirap kasi kung iuwi ko pa mga to. My son is so playful. Baka makita niya mga to at mapunit-punit na lang. Sige po ma'am, ako na pong bahala. Ibinigay ko sa kanya isang folder. Tiwala ako sa kanya hindi niya papabayaan ang mga to. Sige po kuya, uuwi na po ako. Matapos ako magpaalam, nagsimula na ako maglakad pa uwi. It is almost 9 p.m. Kung totoo siyan, kung nasa metro pa ako, maaga pang 9pm pero dito sa probinsya, late na. Kumain naman mga tao. ng kanilang hapunat at malamang, nag-aanda na sila sa pagdulog. Nasanay na rin naman na ako. It is also safe here kahit gabi na at halos kakilala ko lahat ng tao. I have been here for almost 4 years now. Dito na rin ako ng anak at nagkatrabaho. Isa na akong ESL teacher ngayon. At sa napakahabang panahon sa wakas, nararamdaman ko nang meron akong isang bagay na may pagmamalaki ko. Numiti ako. Parang kailan lang gabi-gabi akong umiiyak at kulang lang bumalik ako ng metro para makipagbalikan kay Nathan. Well, actually, I tried once. Pero umatras din lang ako. Ganun yata talaga ako sobrang minahal mong isang tao. Nagiging tanga ka. Pero hindi ko pinagsisihan ang ginawa ko. Nang sa wakas, nagpasya ako ipagpatuloy ang aking buhay. Nang wala siya, nagsimula ako maging mas malakas. Nahirapan ako sa pagbabuntis ko. Lagi ako nagkakasakit noon. But I am fortunate enough to have Gerald. Yup, Gerald is with me. Minsan, babalik siya sa metro para tingnan ang mga bar na doon. Pero most of the time, kasama ko siya. Well, pinili kong lumayo sa mga tao. Gusto ko ng bagong environment. Yung alam kong hindi ko nakasama sa si Nathan sa lugar na yon. And this place is the best place. Tumawag din naman ako sa mga magulang ko. I don't want them to be worried about me. Nagkaayos na rin kami ng dad ko and yes, everything is falling into proper places. After 15 minutes of walking, nakarating din ako sa inuupahan naming bahay. I can see that the lights are still on. Hindi pa sila tulog? I'm home! Pumasok ako ng bahay at nakitang wala namang tao sa sala. I went to the kitchen but found no one there too. Saan naman kaya sila? Gerald? Kayron? Nasan kayo? I took off my cardigan and placed it on my arm. Kumuha na isang basong tubig sa refrigerator at nangiinumin ko na sana ito narinig kong bumukas ang pinto. Agad akong lumabas ng kusina para tingnan kung kaninong kwarto ang bumukas. Gerald! Bulalas ko na makita ko siyang lumabas ng kwarto ni Kayron ngumiti siya sa akin at taglakan ng mas mabilis. Halos takbo na nga para lang mayakap ako. Namiss kita, Ariana. Medyo natawa ako. Ang sweet talaga niya. tanga lang na babae ang hindi magkakagusto sa kanya. Namiss mo ako? Eh bakit tagal mong di umuwi? Nakanguso kong tanong sa kanya. He stayed in Metro for more than a week. At napilitan pa nga akong kumuha ng kasama namin dito sa bahay dahil nga wala siya. Don't pout. Hindi ka na bata. He said teasingly and then laughed out loud. Da, nagsalita ang bata. thirty ka na rin po, no? Yes, I totally changed. Natuto na ako makipagbiroan at makipaggulitan. Dati kasi napaka-introvert ko, pero ngayon na sobrahan yata sa pagiging extrovert. Si Kayron, tulog na po? Tanong ko. Hinila niya ako para umupo sa sofa at automatic ipinatong ang legs ko sa kandungan niya at minasahin niyang talampakan ko. Yeah, Kanina pa, kaso may sinat na naman. Masakit daw ang lalamunan. I found, Lagi na lang kasing masakit ang lalamunan ng batang yon. Binawalan ko nga ng malalamig at matalamis eh. Hindi niya ba ako hinahanap kanina? Tumingin siya sa akin at ang kinagulat ko, bigla niyang binatong unan sa mukha ko. What the? Bakit ba ginawa yun? Galit siyang tumingin sa akin. Ariana, alam ko kailangan mo magtrabaho, pero sa tingin ko napapabayaan mo na si Kayron. Kung patuloy mong gagawin yon hindi na kita papayagan magtrabaho. I hissed. Alam ko naman yun eh. Kaso, para kay Kayron din naman ang ginagawa ko. Gerald, last na to. Marami lang talaga akong ginagawa ngayon. Bumuntong hininga siya at binaba ang mga binti ko. Hinila ko palapit sa kanya. Pinasandal ko sa debdeb niya habang nasa bewang ko ang mga braso niya. Ariana, Ayoko lang lumayo ang loob sa'yo ng anak mo. Anak ko lang? Anak natin si Kayron. Baliw? I chuckled. Kapag ganitong seryoso ng usapan, alam ko, magdamag niya na akong sesermonan. Kaya gumagawa ako lagi ng paraan para tumigil na siya. Daig pa kasi niyang isang tipakal na may bahay. Sira ka talaga? Kailan ko naman naging anak si Kayron, ha? Napakunot ako ng kilay. So hindi mo mahal si Kayron? Ganon? Nakakainis? Oo nga, hindi kami pinababayaan. Pero, lagi niyang sinasabi na hindi niya anak si Kayron. Kapad trip? I tried to remove his hands on my waist. Wala na. Bad trip na talaga ako. Sino may sabi hindi ko mahal si Kayron? Alam mo kung gaano ko siya kamahal. At lalo pa nga niyang hinigpita ng pagkakayakap niya sa akin. But you cannot accept him as your son. Tumawa lang ito at lalo ko na ines sa kanya. Paano niya ako nagagawang tawanan ng ganito? Gayong halatang galit na nga ako. Dahil hindi naman talaga. Unless maging asawa kita, eh di anak ko na rin siya. I rolled my eyes at tumalikod para harapin siya. Eh kung nagpo-propose ka kaya para maikasal na tayo, eh di maganda, di ba? Gumisi siya at nilako papalapit sa kanya. Isang pulgada na lang ang layo ng mga mukha namin. Halos pareho na kami ng hanging nilalanghap. Sigurado ka, Tumangu ako bilang sagot. Sa tagal namin magkasama, totoong nagugustuhan ko na rin siya. At kung bubuksan ko ulit ang puso ko for another relationship, it will be surely for him. Wala nang iba. Hmm. So, let's file an annulment to your marriage with Nathan as soon as possible para makapag-propose na ako sa'yo. Nanlaki ang mata ko sa gulat dahil sa sinabi niya. Talaga? Tanong ko at tumangu siya bilang sagot. Sa totoo lang, masaya ako sa sinabi niya. It has been a while when I told him that I want to file an annulment. Kaso lagi siyang kontra. Sabi niya, baka raw magbago pang isip ko at kailangan na malaking halaga ng pera para sa proseso ng annulment. I asked him to help me pero ang sabi niya, baka raw magka-emotional trauma ako. Ang proseso maaaring tumagal na maraming oras. And I said that the trial requires me to reiterate all the things that happened and that made my agony even longer and deeper. Sa kabilang banda, tama siya. I have to admit na nung mga panahon na yon, I was still emotionally unstable knowing na buntis din ako. So, kailan tayo mag -file? Excited na tanong ko. I cannot wait to be legally free from Nathan and to be married with this man. Baka bukas? I gasp when I swear I'm smiling from ear to ear now. Happy? Tumangu ako. So happy. So, sumandal siya kaya magkadikit ang ilong namin. Can I get my kiss now? At walang lingon-lingon, pinigyan -lingon, ko siya na mahabang mapusok at matamis na halik. Isang huling hakbang at sa wakas, magkakaroon na ako ng kompletong kaligayahan na inaasahan ko. Carissa's POV, anong ginagawa mo? Tumingin sa likod si Nathan at gumiti sa akin. Pumasok ako sa kwarto niya at umupo sa upuan sa tabi niya. Tulog na si Chloe? I nodded. Madali lang naman patulugin yon. Lalo pagod? Maghapon ba naman kayo nagtampisaw sa pool? Umiling ito at saka tumawa. Nathan always finds time for our daughter. Kahit to ka to ka-busy, once he promised something, gagawin niya. Malaki na ang ipinagbago niya. Mahasabi ko na mas mature at responsable na siya ngayon. Napatingin ako sa mesa. Nakita ko ang mga larawan. So, ito pala ang ginagawa niya. You're making a collage? Tanong ko sa kanya. Yup. I took one of the pictures Hindi ko napigilan lalong mapangiti. Grabe ang taong to. Kagawin niya talaga ang lahat. Hindi mo na mimiss ang ospital, Nathan? I suddenly ask him. Matagal-tagal na rin. Four years na siyang tumigil sa pagdodoktor. Not that Ariana filed a case against us and our license were taken. It's just that si Nathan mismo ang nag-decide na tumigil bilang doktor. Sandali siyang natigilan at ibinaba na ang picture at na hawak niya. Why did you suddenly ask about that? I shrugged. Wala lang. Baka kasi gusto mong bumalik sa pagdodoktor? He sighed and then stood up. Dumiretso to sa tapat ng bintana at saka hinawi ang kortina. Hindi ko pa kayang bumalik sa ospital, Carissa. Sinisisi mo pa ba ang sarili mo? Nakita ko kung gano'n siya nalungkot nang iwan siya ni Ariana. Araw-araw pinapago niya ang sarili kapag dating ng gabi, madali siya nakatulog. Isang taon o dalawang taon bago siya tuloy naka-recover, kaya ngayon, tumatawa na siya. Nakangiti ng totoo at lalo-lalo na makakausap mo na matino. But still doesn't want to go back to his profession. Perhaps, hindi na talaga siya mabubuo kahit kailan. Hindi naman sa ganun. He said in a low voice, Eh ano? nagkibit balikat siya at bumalik sa kanyang upuan, pinagpatuloy ang kanyang ginagawa. Ayan na naman siya, ayaw na naman magsalita, bahala nga siya. Nga pala may pupuntahan tayo bukas, sabi ko. Tumingin sa siya akin at nagtaas ng kilay. Suplado ng lalaking to, pwede namang magtanong na lang eh. Punta tayo yung may kikitain lang ako. Eh bakit kasama pa ako? I raised my brow and hissed. Ang sungit. Kasi tatay ka ni Chloe at boyfriend kita? Napangisi ako habang tinatawanan niya ako. Ang gwapo niya kapag ganitong tumatawa siya. Okay, okay. Sige, sasamahan ko na yung nanay ni Chloe at girlfriend ko. He said and laughed again. Parang baliw. Sige, maaga bukas ha. Good night na. Tumayo ako at sumandal para halikan siya sa cheeks niya. Tumango ito at kinilo ang buho ko. Good night, girlfriend. Sagot niya at tumawa ulit ng malakas. Seriously, anong nangyayari sa kanya? Ariana's POV. Anong oras ba tayo aalis? Tanong ko. Sabi ni Gerald, magkikita daw kami ng abogadong tutulong sa akin sa annulment. Pero hindi niya naman sinasabi ko ng oras. Napa-absent tuloy ako nung wala sa oras. Sandali lang. Hinihintay ko lang yung text niya. I raised my brow. Di ba dapat may appointment tayo sa lawyer? Ano yan? Walang scheduler? Kanina pa kasi siya text ang text o di kaya tumatawag. Sabi niya nakikipag-appointment siya sa lawyer niya. Pero hanggang ngayon wala pa ng exact time. Lumapit siya kay Kayron who is watching Barney at the moment. Kayron, si mommy mo nagsusungit na naman. Buti pa tayo, bati, ano? Si Kayron naman sumulyap sa kanya at agad silang napatingin sa TV screen. Hindi ko mapigilang matawa sa reaksyon ng anak ko. Lalo na sa reaksyon ng Gerald sa pang snob ni Kayron sa kanya. Kayron, ouch ka ha? Binatukan ko naman sa Gerald. Don't speak like that. You sounded like gay. Mamaya gayahin ni Kayron eh. Shhh! Sabay kaming napatingin ni Gerald kay Kayron nung sinaway niya kami. Both of you are so noisy. Nagtingin na nalang kami ni Gerald and zipped our mouth. Pambihira. Mas moody pa siya kaysa kay Angela noon. Dahanda naman kaming umalis na Gerald sa sala at pumunta ng kitchen. Mahirap na baka masigawan na naman kami. Pero bago kami makarating sa kitchen, tumunog ang cellphone niya. Kinuha ang phone niya sa bulsa at binasang message. After reading the message, she told me to get ready at aalis na raw kami. Paano si Kayron? Saglit tong natigilan at nag-isip. Isama na natin. Mabilis ako nagbihis, sa kabinihisa na rin si Kayron. Umiyak pa nga siya dahil di pa tapos yung pinapanood niya. But when Gerald said that we'll go to his favorite Chinese restaurant, dali-dali na tong nagpabihes. Makalipas ang isang oras ay nakapagbiis na kami at agad pumunta sa Chinese restaurant. It's half an hour drive from our place pero okay lang kasi may sasakyan naman sa Gerald. Pagdating namin doon, hinatid kami ng isang waitress sa isang table. Ito ay isang round table para sa pitong tao. Magreklamo pa nga sana ako kung bakit ang laki ng table namin. At pinili niya kaso bago pa ako makareklamo, dumating na rin yung lawyer na sanasabi ni Gerald. Attorney Rhea Mendoza, Nice to see you again. Nakipagkamay sa si Gerald sa kanya. Mr. Barowell, kinagagalak din kitang makita? She gazed at me. At malamang ikaw si Ariana Galvez. Inalok niya yung kamay niya at tinanggap ko naman. It's Ariana Pineda, attorney, and soon to be Mrs. Barowell. Ngumiti siya at tumingin kay Gerald na nakatayo lang sa tabi ko. Hey, hey, hey! Is she flirting with Gerald? Well, let's see, Miss Ariana Pineda. But for now, you are still Mrs. Galvez. I rolled my eyes. Sarap sa pake ng babaeng to. Magsasalita pa sana ako kaso pinaupo na kami na Gerald. Hinila pa niya yung upuan ni Atty. Mendoza na mas ikinagalit ko. Halatang nakikipag-flirt siya kay Gerald at mukha naman nage-enjoy si Gerald. Buti na lang ginawa niyo ni Gerald sa akin at sa tumabi. Dahil kung hindi, mag-walk na ako. Aren't we going to order yet? Gutom na ako, mommy. Karen complained. Mabuti naman at nakuha niyang atensyon ni Gerald mula kay Rhea na walang ibang ginawa kundi magkamustahan. Just wait, Kayron. Everything is already set. It's a serve na lang nila. Kayron nodded at him and resumed playing Clash of Clans. So, are we going to talk about the annulment now? Tanong ko. Wala na kasi silang ibang ginawa kundi ang magkwentuhan. Kung balak pala nilang magkamustahan, edi sana, nag-date na lang silang dalawa? Oh no, not yet. Gerald said, tsaka binalik ang atensyon kay Attorney Rhea. I raised my brow and looked at him unsmiling. And why is that? Kung hindi pala tayo mag-uusap tungkol sa annulment, e aalis na lang kami ni Kayron. Inawakan ko ang braso ni Kayron at sinabing aalis na nga kami. Naiinis na ako. Selosa na akong selosa pero wala akong pakialam. I have already experienced to be cheated and worst, to be left dahil hindi akong priority. I don't want that to happen again. Not ever. Ariana, sit down. Calm down, will you? May kailangan lang tayong hintayin. Gerald stood up and caressed my arm. I am so pissed. Pakiramdam ko anytime iiyak na ako. No, no. Don't cry, Ariana. Inila niya ako at niyaka para haplosin ang likod ko. Ano pa ba kasing hinihintay natin? Halos mangiyak niya akong sabi. Naiinis ako at gusto ko lang ng annulment sa lalong madaling panahon. Any delays would make me madder. At ayoko nun. I want to be free so I can marry Gerald. Hindi eh, naman kasi ano eh. Attorney Reyes interrupted. Tumingin ako sa kanya na parang sinasabi sa kanya na magsalita pa. Tumingin siya kay Gerald at sumay niya sa Gerald na hindi ko maintindihan. How could they do that in front of me? What are you Oh, nandito na sila. Bulalas ni Attorney Reyes habang nakatingin sa entrance ng restaurant. Lumingon ako para tingnan kung sino tinutukoy niya. Pero maya maya'y nabalingan tingin ko kay Gerald na kayo nakahawak sa bewang ko at inihila ko palapit sa kanya. Gerald, halos mautal kong sabi. O baka naman nauutal talaga ako. Oo baby, nandito na sila. Kailangan nandito sila. Sabi niya sa akin at ibinali ang tingin sa mga taong papalapit ngayon sa table namin. How's the trip? Nakangiti ang tanong na Gerald at di ko magawa ang ginagawa niya. Pawisan ng kamay kong nasa braso ng anak ko and shit, nanginginig pa. Hindi, nanginginig ang buong katawan ko. Kamusta ang biyahe? Tanong ni Gerald. Di ko alam ang gagawin ko habang nakatingin sa tatlong taong nakatayo ilang metro lang layo sa akin. Carissa, Nathan, at ang kanilang anak na babae. Nakapulupot ang braso ni Carissa sa kanya. Hawak ni na Nathan ang kamay ng kanyang anak gamit ang kaliwang kamay. Napaka-perpektong pamilya. It's fine. Late na ba kami? Sorry, grabe yung traffic. Sabi ni Carissa. Mukha namang masaya siya. Mukhang masaya silang magkasama. At ano ang nararamdaman ko? Empty. Sobrang empty na gusto kong basagin ang mukha nila dahil sa lakas ng loob harapin ako pagkatapos ng apat na taon. So hindi pala sila naghiwalay. It's okay. Let's all take a seat. Baby, upo na. Sabi ni Gerald habang giniya ko papunta sa upuan ko. Inalalayan din niya si Kero na makaupo since hindi na kaya ng katawan ko. Nanginginig ako. Di dahil apektado pa rin ako sa presensya ni Nathan kundi dahil gusto ko silang patayin gamit ang sarili kong mga kamay. Mabilis naman silang umupo. Hinila ni Nathan ang upuan ni Carissa at pinaupo niya na kanyang anak na babae sa kanyang kandungan. Nakakasuka. Paano niya nagagawang harapin ako ng diretso na parang hindi niya ako na? Kami ng anak niya. At naging dahilan ng pagkamatay ng Angela ko Ang sarap pagmura sa mga ganitong klaseng tao. Mommy, bigyan mo ako ng pagkain. Nagugutom na ako. Sabi ni Keron, kaya bumalik ako sa realidad. Akala ko kasi pinapatay ko na si Nathan at Karisa. Hindi pa pala. Sir sure, baby, what do you want? Tanong ko sa kanya. Naramdaman ko naman nakatingin sa aming dalawa sila Karisa and Nathan. The usual, mom. Boring niyang sabi. Alam ko naman na ayaw niya makasama ang maraming tao. Nagpapasalamat na nga ako, hindi pa siya sinusumpong. Ang gwapo ng anak mo, Ariana. Kamukha mo. Biglang sabi ni Carissa. Feeling close lang, te. I faked a smile at tumingin sa kanya. Hindi dapat ako mahihiya. Dapat nga siya pa sa kakapalan ng mukha niya. Buisit siya. Silang dalawa pala. Oo nga eh, kamukha ko. Sayang di kamukha ng daddy niya. Nakita ko na bulunan si Nathan. Nag-smirk ako. This is going to be so good. Agad naman siyang binigyan ni Carissa ng isang basong tubig, hinaplos ang likod niya. Yuck! Ang sarap gawa ng movie and title would be The Disgusting Mistress and the Idiot Husband. Pweh! Mga peste! Okay ka lang? Dahan-dahan kasi, sabi ni Carissa. Umiling si Nathan. Okay lang ako. Salamat, Carissa. At gumiti sila sa isa't isa. Duh! Pagbuhulin ko kaya sila. Baby, kawawa yung kinakain mo. Bulong na Gerald, saka ako napatingin sa kinakain ko at nakita ko durog-durog na yung chicken. I suddenly want to feel guilty kasi katabi ko si Gerald pero halatang apektado pa rin ako kay na Nathan. I badly need the annulment. Yun lang ang kailangan ko para makalaya ng tuluyan. Ah, uh, Ariana, kilala ba niya ang tunay na ama? Tanong ni Carissa na ikinagulat ko. Tumingin sa akin sa si Nathan, baka gusto niya ring malaman. So, they are expecting na ko kay Kayron ang tunay niyang ama? Never. Akin siya. At kung may tatay man siya, it would be Gerald. At hindi tong bastos na nasa harapan ko. Siyempre, alam niya. Ngumite si na Carissa at Nathan at excited pang pumalakpak ng kamay. Chloe, kapatid mo siya. Chloe? Napangiti ako ng mapain. Wala talaga silang respeto. Napatingin si Chloe sa anak ko pero parang walang pakialam si Kayron. Buti kong nakikinig yan. Eh, walang pakinam sa mundong anak ko, no? Kuya, I don't think they are related. Natigilan silang lahat sa sinabi ko. Tumingin sa akin si Gerald na nagtatanong ang tingin. Why? They're not related. Hindi ko anak si Chloe. Lalong di anak ni Nathan si Kayron. Lalo silang nagulat. Nakakunot noo si Nathan at bahagyang nalaglag ang panga. Anong ibig mong sabihin? Mula kanina, ngayon niya lang ako kinausap. Tapos magsastammer pa si Nathan? Si Gerald naman hinawakan ng kaliwang kamay ko at marahang pinisel. What do I mean? Simple. Hindi mo anak si Kayron. Anak namin siya ni Gerald. Gulat ang nakasulat sa mukha niya at maging kay Attorney Rhea at mukha ni Carissa. Ano nakakagulat doon? Natural gantong sasabihin ko. Tungkol ba to sa ginawa ko bago ka umalis? Sabi ni Nathan. Nakakuyom ang mga kamay at kayo din ang panga. Kapal ng mukha? How dare he bring up that topic? walang karapatan siyang ipaalala sa akin kung gano'n niya ako binaboy noon. Sinabi pa niya sa akin noong araw na yon, mas magaling si Carissa at mas mapapasaya niya siya kaysa sa akin. Ramdam ko ang mga luhang nagsisimulang mamuo sa aking mga mata at kung hindi ko pipigilan, baka dito pa ako umiyak sa harapan nila. Umiling ako, nilunok ang bukol sa lalamunan ko. Kailan kong maging matatag at di ko na kailan pang maging mahina. No, of course not, Nathan. Hindi umaalis sa mga mata ko sa kanya. He is just Karon's, not yours. End of discussion, right, baby? Napatingin ako kay Gerald at gumiti ng tagumpay. Gumiti naman sa si Gerald at tinalika ng tungki ng ilong ko. Yeah, Karon is my Nathan. His two years old, so he's basically not yours. Pero isang di may paliwanag na emosyon ang sumilay sa mukha ni Nathan. Di ko alam kung guni-guni ko ba pero may nakita akong sakit para nabig at panghihinayang. Pero imposible, Masaya siya kasama ng babaeng pinagpalit niya sa akin. Kahit kailan hindi siya nagsisi sa mga ginawa niya, so bakit siya masasaktan ngayon? Seems like this annulment won't be difficult, ah? Huh? Attorney Rhea interrupted. Mabuti naman at may nasabi din siyang maganda. That's good to hear. I want the annulment as soon as possible para maikasal na kami na Gerald and I think Carissa and Nathan have been dying to tie the knot too, right? Been dying? Pwisit? Bakit di pa sila mamatay? Tubig him naman si Carissa. Ah, uh, yeah. Nathan proposed to be last month. Guess we don't have time to wait that long anymore. Alanganing sagot ni Carissa. She must be shocked with my revelation too. Ano ako, tanga? Ipapakilala si Kayron kay Nathan. Kung noon pa man, hinusgahan niya na ako na hindi niya anak si Kayron. Magsama sila ng kabit niya. Buhay pa pero nabenta ng karalawa sa demonyo. Well... Since both of you are psychologically incapacitated to this marriage because of unfulfilled marital obligations, which is very obvious, we can use that reason para maanol ang kasal ninyo. Sabi ni Attorney Rhea, habang may binibigay na papel sa amin, sana pala nun pa ako nag-file. I could have filed a legal case against Nathan. E di sana wala nang hihintayin. Nakulong pa siya. Four years in prison, right? Ariana, bulalas na Gerald. Napabuntong hininga si Carissa sa sinabi ko at bukang galit ngayon sa Nathan. Nilibot ko ang paningin ko. Buti nga buntis ako nun eh. Kung di lagot sila pareho. What? You can thank me, you know? Kung nagsampa ako na legal na kaso laban sa inyong dalawa, maaaring nawalan ka ng lisensya taon ng nakakalipas. Kung nangyari yon, baka kahit pambili ng kapirasong damit ng anak nyo, hindi yon na magagawa pa. I am such an angel. If they expect me to be as gentle as before, press. Matagal nang patay yung Ariana na yon. Well, sa kanila lang naman ako ganito. Sa ibang tao, mabait ako. Sorry, Ariana. Sabi ni Carissa at mukhang maiiyak na siya. Buti na lang di pa nakakaintindi ang mga bata. Kung hindi, sobrang pinahiya ko na siya sa anak niya. No, Carissa, don't say sorry. Sabi ni Gerald na kinagulat ko. Ano? Mahigpet na nakahawak si Gerald sa baso na hawak niya at galit na nakatingin sana. Ariana, you've gone too much. Di mo kailangan saminyan sa kanila? Galit na sigaw niya. Napatulala ako sa paraan ng pagkakasabi niya. Bigla ako nakaramdam ng pagtataksil. Anong siste ngayon? Ako ang kontrabida? Ako ang masama? No, I won't say sorry. Matigas na sabi ko. Ariana, no I won't. Sigaw ko pabalik. Tumayo ako sa upuan ko at napansin ko, pinagtitinginan kami ng mga tao sa restaurant. Bakit ako magsasorry? Nakonsensya man lang ba sila sa ginawa nila sa akin? Kay Angela? Hindi. Kaya hindi hindi ko gagawin yon. Kahit ang pagpapatawad at paglimot sa lahat ng mga bagay na ginawa nila, imposible ang kapatawaran. Galit na sabi ko. Hindi nila alam kung gaano kasakit ang mamatay ng anak. Wala silang ideya kung gano'ng kasakit yun. At talong wala silang ideya kung gano'ng natapakan ng karapatan at pagkatao ko nung ginagaw nila ako. At ngayon, dahil lang sa pinapamukha ko sa kanilang ginawa nila, ako na ang masama. Wala nang nakakaintindi, ganon. Aalis na kami ng anak ko. I said when nobody dared to respond to what I have said. Halika na kay magshopping Mag-shopping muna tayo. Ariana, you don't need to leave. Stay, baby. I'm sorry. Sabi ni Gerald habang pinipigilan na kong kunin si Kayron. Bitawad mo kami, Gerald. Asikasoy mo na lang ang mga bisita mo. I said, No! Bumuntong hininga ako at tumingin sa kanya. Tsaka kay Carissa at Nathan na nakatingin lang sa amin. Do not make me repeat what I've said, Gerald. I swear, hindi mo magugusto ang magalit ako sa'yo. Bumuntong hininga sa si Gerald, binitawan ng mga braso ni Kayron. Alam kong ayaw niya pa rin kaming umalis. But Gerald probably knows that I'm really bad. Ang problema, for the first time, nasaktan niya ako. And worse, nang dahil pa sa babaeng yon, Nang dahil pa kay Carissa, na laging pesta sa buhay ko. Umalis na kami kaagad ni Kayron pagkatapos, tsaka sumakay ng jeep papuntang SM Tarlac. Pinipilit ko pigilan ng luhang gustong kumawala sa mga mata ko. Pakiramdam ko wala akong kakampi. Pero nagulat ako sa ginawa ng anak ko. Mommy, wag kang iiyak ha. Love ka ni Kayron. Ikaw lang love ko, mommy, kaya smile ka na. Bigla siya umupo sa lap ko at inakbayan ako sa leeg at niyakap ako. Ngumiti ako. May kakampi pa pala ako, si Kayron. Ariana's POV We spent five hours in SM Tarlac. Hindi kami lagi nakakapamasyal ni Kayron dahil sa sobrang besiko ko kaya naman sinusulit din namin hanggang mapagod siya at magaya ng umuwi. Kung tutuusin ayoko pang umuwi. Kaso pagod na siya at baka mamaya mag tantrums lang sa mall. Pagkababa namin sa bus naglakad na kami papunta sa bahay. Malapit lang naman kasi may mga bitbit -bit ako kaya hindi ko na nagawa pang buhatin si Kayron. Good thing Kayron is not demanding kahit na pagod na siyang maglakad. Pero bago pa kami makarating sa bahay, nakita na kami na Gerald na mukhang papunta ng tindahan. May dala kasi siyang dalawang bote ng coke at marahil bibili ito. Agad siya naglakad papunta sa amin, kinuha ang mga bag na dala ko. Bakit di ka malang nag-text para nasundo ko kayo? Tanong niya, pero umiwas na ako ng tingin. Hindi na siya dapat umasa na kakausapin ko pa siya. Matapos ang ginawa niya. Of all people, dapat alam niya yon. Baka kasi busy pa sa si mga ilan sa bisita mo eh. Okay lang naman kami ni Igay, Ron. We can manage. Napabuntong hininga naman siya sa sinabi ko, pero pirit ding ngumiti. Subukan na lang talaga na sungitan ako. Kung hindi, hindi ako mangingiwing amayin siya. Baby, intayin niyo ako saglit ha. Bibili lang ako ng coke. Bago pa ako makasagot, tumakbo na siya patungo ng tindahan at bumili ng dalawang bote ng coke. Nang makabili ito, agad siyang bumalik sa amin at kinuha na lahat ng buhat ko. Buhatin mo na si Kayron, antok na yata. Bala ko naman talaga eh. Kaya nga lang nakuha niya ng lahat yung mga hawa ko. Binuhat ko na si Aaron at nagsimula na ako maglakad ulit. Ayoko muna kausap si Gerald. Baka mamaya magkasakitan lang kami. Pero hindi pa man ako nakakalayo ay tinawag niya na naman ako. Ariana baby, may sasabihin ako. Hindi ako tumigil sa paglalakad pero tumingin ako sa kanya, telling him na nakikinig ako. Kasi Ariana, may bisita tayo. So that explains the coke. Sino? Saka ako binalik sa daan ng paningin ko. Pero para kong sa ng apoy na makita ko ang isang kotse ang nakaparada sa tapat ng bahay namin. Galit kong talingnan si Gerald at nakita ko na paralok siya sa pagtingin ko sa kanya. Ah, uh, Ariana? Dalidali -dali ako naglakad at dire-diretso pumasok sa loob ng bahay. Parang hindi ko ininda ang bigat ng anak ko sa kagustuhan kong makauwi kagad-agad. And when I entered the house, hindi nga ako nagkamali. Ang bisitang tinutukoy ni Gerald ay ang demonyo na nagkatawang tao. Biglang napatayo si Nita nang makita niya ako at si Carissa na nakaupo sa solong couch para nagulat sa pagdating ko. I looked at them angrily at kung hindi ko hawak si Kayron ngayon, sigurado na ko na si Karisa at pinagsasampal. Stay right there. Huwag kayong aalis. I told them and to my bedroom. Keron is already asleep kaya kailan ko siyang ilagay muna sa kama. Dapat idediretso ko siya sa kwarto pero may pakiramdam ako na may unwanted creature na nandun. Kaya dito na lang. Pagkahiga ko sa kanya, lumabas ako ng kwarto at bumalik sa sala. Nadatnan kong nandun na si Gerald Nakaupo sa solong couch katabi ni Carissa at Nathan sa sofa. Sabay-sabay naman silang napalingon sa akin nung malapit na ako. Sa itsura nila parang kanina pa sila dito sa bahay. Nakabihis na kasi sila na ibang damit at wala na rin make-up si Carissa. Lumingali nga ako sa paligid ng bahay para makahanap ng maisasagot sa tanong ko. At naroon sa kanang bahagi ng pintuan ang dalawang traveling bag. Ano? Magbabahay-bahay na naman ba tayo dito? Hindi ko alam kung anong balak nila. Pero isa lang ang sigurado. Napipikon ako. Na ko. No, that is an underestimation. Galit ako na parang gusto ko silang patayin. Ano? Wala magsasalita sa inyo? Nagtinginan silang tatlo hanggang sa nagsalita si Gerald. Ariana, dito sila magsistay ng dalawang linggo? Sarkastiko akong napatawa. Ano to? History repeats itself? Wow! Just wow! Nakalimutan mo na ba na ako ang may-ari ng bahay na to? Okay, sabihin na natin nirerentahan ko lang to. Pero ako ang nagbabaya dito. Now tell me, who should decide on that matter? Ariana, kailangan lang tala... Shut up, slot! Hindi ikaw ang kausap ko. Tila na natakot si Carissa sa akin. Yung na lang siya, at di na nagsalita pa. Si Nathan naman halatang pinipigilan ng kanyang init ng ulo. Sige, Let me see you get angry. Eh, hindi mo na ako masasaktan ngayon. Ako na ang mananakit sa inyo. Ariana, you don't need to say that. Para sa atin din naman tong gagawin natin. Gerald said, Unbelievable! Kailan pa naging para sa akin ang pagpapatuloy ng ahas sa loob ng bahay ko? Bakit? Kailan pa? Naging kanlungan ng mga demonyong bahay ko. Tanong ko, sinong tangang magkukupkup ng demonyo sa bahay? Wala! Wala! Do you really hate me that much para sabihin mo yan, Ariana? Nathan said. His face shows sadness at kung tanga pa rin ako tulad noon, baka naawa ako sa kanya. Pero sorry na lang siya. Wala na yung asawa niyang tanga. Hate? That's lame, Nathan. Very lame. Kinasusok naman kita hanggang kamatayan. Pareho kayo. At ang pagtira sa iisang bubong kasama niyo is just so suffocating na gusto kong masoka. Imagine? Kasama ko isang homewrecker at isang demonyo na walang silbi. God, this is such a terrible nightmare! I exclaimed. Kitang-kita ko kung paano nasaktan si Carissa at Nathan sa mga sinabi ko. Naramdaman ko halos umiyak na si Carissa at hindi malang naisara ni Nathan ang nalaglag niyang panga. Ariana, pwede bang huminahon ka at isaalang-alang ito? Lumapit sa akin sa si Gerald para kalmahin ako, pero hindi ko kaya. Hindi ako mapakalit, hindi ko alam paanong malma. Baby, ikakasal na tayo. Ayoko magkaroon ka ng unsettled business. I see. So that's it. Gerald, may unsettled business man ako, pero sigurado ko sa'yo. I will get married with you once the annulment is granted. Alam ko, baby, pero gusto ko magsimula tayo sa tamang paraan. Ayoko mamuhay ka na puno ng galit at sakit. Gusto ko maging masaya ka sa mga negatibong bagay na yon free from negative things? Is that even possible? What they did to me was unforgivable. Kahit sino, hindi sila mapapatawad. How could I forgive them kung sa bawat pagkakataong haharap sila sa akin, eh masaya sila? Nakompleto sila pero ako, parang namatay ng kalahating ako. Kung hindi dumating si Keron sa buhay ko, baka matagal na ako sumunod kay Angela. Ariana, kung gusto mo talaga ng annulment, pumayag ka sa setup na to. Hindi kita pipilitin patawarin ako, just give us a chance to fix everything. Alam ko mahirap to sa'yo, pero tama si Gerald. Nakikiusap na dagdag ni Nathan. Napabuntong hininga ko ng malakas. Kailangan kong kumarap na ilang beses na ko ang pagiinit ng mata ko. May dalawang kwarto sa bahay na to. I said trying to be calm. Napatingin silang lahat sa akin at nakita ko ngumiti silang lahat. Nathan, you can use Karen's room together with your family. Shit. Saying the word family tasted so bitter in my mouth. Um, maybe. Nathan, Karen and I will use that room. Carissa and Chloe will stay in your bedroom. Sabi ni Gerald na parang hindi natuwa sa sinabi ko. No, don't sila magsistay. Wala namang masama doon. We will stay with each other's fiancé. Matigas na sabi ko. Ano pa ba, ba kasi ang inaarte nila? Ah, uh, I don't think that's right. And what is wrong with it, Carissa? Naiirita talaga ako sa babaeng ito. Puisit? All is wrong, Ariana. Hindi pa kayo kasal ni Gerald. Galit na sigaw ni Nathan. Malungkot ang mukha niya at kung hindi ko pa alam, baka kanina pa siyang nagwala dito. And so, kayo nga ni Carissa, nagawang magbahay-bahayan for four long years. Oh, I remember. Sinabi mo sa akin na nakikipagtali ka sa bruhang niyan sa table natin sa kusina, di ba? You told me how Carissa can be a slut to satisfy your sexual... Shit, Ariana! Stop playing games! Sigaw ulit ni Nathan. Si Carissa naman umiiyak na. Huwag mo siyang sigawan. Baka nakakalimutan mong nandito ako. Gerald told him. Mahinahon pa ang pagkakasabi niya, pero mahahalata mong hindi niya nagustuhan ang ginawa ni Nathan. Ariana? Hindi ka po pwedeng matulog na lang kasama si Gerald. Sabi ni Nathan, umiling ako. At bakit? Nathan, may anak na nga kami ni Gerald. Ano pa bang inaarte mo dyan? Stop lying, Ariana. I know Karen is my son. And that made me froze. Ang kapal talaga ng mukha niya. Oh, how sure are you? Karen is two years old. Sarkasi kong tawa ko para itago ang emosyon sa loob. Selfish na akong selfish, pero wala siyang karapatan sa anak ko. Akin lamang siya? Ariana, I am a doctor. You cannot fool me with that simple lie. Oo nga naman, doktor siya, pero bisit siya. I won't let him enter my son's life. Oo nga pala, you're a doctor. Pero bakit di mo ginamit yan when you accuse me of getting pregnant with Gerald? Natigilan to at muli kong nakita ang pagsisisi sa mukha niya. Mukha siya nasasaktan pero kapag nakikita ko siyang ganito, masaya na ako. Masama ba ako kung gawin ko rin siyang miserable? The moment you told me that I am a whore for having an affair with Gerald, na wala na rin ang karapatan mo kay Kayron, hindi ko alam kung makailang ulit akong lumunok para lang pigilan ang pag iyak I cannot just cry in front of them. Never. If you want to stay here, follow what I've said. Pagbalik ko, ayoko nandito pa kay sa sala. I said coldly. Numingon ako kay Gerald and he smiled sadly to me. Sa music room lang ako. Tumango siya. Alam kong naiintindihan niya ako at sobrang guilty ako sa pagkakasangkot niya sa gulong ito. I need to go back to my senses. Hindi pwedeng ganito. Angela, anak. Mali ba tong ginagawa ko? Bakit parang mas nasasaktan ako? Gerald's POV 10pm na at tulog na si Ariana at kay Ron. Pangalawang gabi na ni Nathan at Carissa dito kasama kanilang anak na babae. Mahirap pa rin kausapin si Ariana kahit ilang beses ko nang sinabi sa kanya na kailangan niyang magpatawad para maging masaya na siya. Hindi ko siya masisisi. Marami na siyang pinagdaanan at hindi ko inaasahan na nakalimutan niya magad ang mga yon kahit saglit lang. At yon ang nagpapalungkot sa akin. Napakalungkot. Lumabas ako ng kwarto namin at pumunta sa kusina para kumuha ng isang lata ng beer. I don't usually drink kahit na may bars ako. I just can't and I don't want to. Nang may beer na ako, lumabas na ako at pumunta sa patio sa likod ng bahay. Malapit na ako nung mapansin kong may tao. Si Nathan. Can't sleep? I asked him and sat on the bench in front of him. Medyo madilim kaya hindi ko gaano makita ang mukha niya. Pero sigurado ko hindi maganda ang pakiramdam niya. I heard him sigh. Kinuha nitong beer na nasa mesa. Umiinom din pala siya There was a long silence between us. Kahit kailan hindi ko naisip na magkakausap kami ng ganito ni Nathan. Nang umalis si Ariana at nagpasama sa akin, I thought of hiding Ariana from him as long as I can. Ayoko na kay Nathan simula pa noon. Pero para kay Ariana, eto ko. Nakikipag-usap sa kanya. Gerald, do you really love Ariana? Nathan suddenly asked. I smiled as I thought of how much I love her. Yes, for four years of being together, I fell in love with her and I'm falling in love with her every day. Yes, I love her. Nakita ko kung paano siyang umiti sa sagot ko, pero mas alam ko. Hindi totoo ang iti na Si Ariana, how was she for the past four years? Tanong niya, pero ramdam kong halos mag ang boses niya. Nung una, grabe talaga. Nasaktan siya ng gusto. Sabi ko habang naalala ko kung paano siya umiyak. At kung paano niya tahimik na tinatawag sa si Nathan sa gabi, lalo na kapag hindi ito makatulog. Akala ko noon hindi na siya makakatawa o makakangiti pa. But when Karen came, little by little, nakakabango na siya. She's working, right? Yes, and she's excelling. Masyado nga lang workaholic kaya madalas magtampo si Karen. Pero sobra nilang mahal ang isa't isa. Sagot ko sa kanya. Pinagpatuloy niya ang pag-inom ng beer. Ngunit di niya naitago ang kanyang mga luha. Gaano mo ka mahal si Ariana? Tumingin siya sa akin at hinihintay ang sagot ko. Akala ko magiging awkward ang ganitong pag-uusap sa kanya, pero sa totoo lang hindi. Siguro kapag mahal mo talagang isang tao, hindi ka mahihiyang sabihin sa mundo, kahit para sa taong minahal din siya. Actually, love is a very lame word for what I have for her. Huminto ako at uminom ng beer ko. Nathan, siya naging buhay ko. And her happiness is my air. Siya ay namang ha sa akin sinabi. Marahil hindi niya inaasahan na mamahalin ko si Ariana ng ganito. Pero hindi ako nagsisinungaling. Ganon ko siya kamahal. That much. Kung bakit nakalimutan kong aking mga pain at pagkabigo. Tumayo ako at saka itinapon ang lata ng beer sa basurahan sa patio. Tinawagan ko si Nathan para may sabihin. Gawin naman to kahit alam kong hirap na hirap siyang itago sa akin yung pag-iyak niya. The reason of my existence is her happiness. Nathan, I want to let her go of the pain and to never get hurt again. Sana alam mo ang ibig kong sabihin. Tinitigan niya ako ilang sandali. At ilang sandali pa, tumango na lamang siya. Ariana's POV Ariana, Ariana past six na. Sigaw ng katrabaho kong si Junie. Wala talaga siyang minte sa pag-iingay kahit kailan. But she is a very adorable woman. She can make the atmosphere fun at all times. I know, pauwi na rin ako. Nako, ikaw? Alam mo may anak ka pero lagi ka parang late umuwi. Pasera mo ang nasabi niya sa akin. Lahat sila ganyan lagi ang sinasabi. Sanay na ako. Ang problema, hindi naman ako nakikinig sa kanila. I love working. At isa pa, para sa future ni Kero ng ginagawa ko. Oo na po, sige na, aalis na ako. I kissed on the cheek at saka nagsimula ng maglakad. Medyo malapit na ako sa gate ng school nang may tumawag sa akin. Ariana, atid na kita. Pupunta rin kasi ho kay Mia. Si Copy Nakamotor ito. Buti na lang naka-jeans ako kaya hindi na rin ako nahirapan sumakay. After about five minutes, nakarating na rin kami sa tapat ng bahay. He stopped in front of the gate. Thanks, Copy. See you tomorrow. Bahagya ako yung mukobi bilang pasasalamat at gumiti naman sabi lang gante tsaka na andarang motor niya nang hindi ko na makita ang motor niya tumungo ako sa pinto at binuksan ito pero hindi pa man ako tuluyang nakakapasok nagulat na ako sa taong biglang nagsalita sa gilid ko kanina pa ang trabaho mo bakit ngayon ka lang matigas na sabi niya i rolled my eyes and decided to ignore him dumiretso ako sa kwarto hoping to find my son there pero wala sana naman kaya sila pumunta ni Gerald. Hindi ko rin kasi gaano kinakausap si Gerald. He tried to approach me but I shot him off. Medyo nagtatampo po kasi ako sa kanya eh. Lumabas ako ng kwarto at nakita ko si Nathan. Nakatayo malapit sa pintuan. Wala sila Gerald at Kayron. Mamamasyal daw sa Zambales. What? Iniwan nila ako? I said with grimace. Pero sa totoo lang sanay na akong iniwan nila ako dito. Yun nga lang hindi man lang isep isip na nandito sa Nathan. It frustrates the heck out of me. Lagi ka naman daw hindi sumasama sa kanila. Why Ariana? Ultimo pagsama sa anak natin papunta kina Tatay, hindi mo na nagagawa. You are taking Karon for granted. Napamaang ako sa sinabi niya. He seems dissatisfied to me sa paraan ng pagpapalaki ko kay Karon and he is a bullshit for having the guts to say that to me. Ibubuka ko sana ang bibig ko para magpahayag ng pagtutol. Pero pinutol niya ako at di ako hiniyaang magsalita. Ganyan ka ba ka busy para hindi mo maasikaso sa kaira na maayos? Are you that busy from work or you're busy entertaining a lot of suitors? Agad bumalot sa utak ko ang galit. Kaya gusto ko suntokin yung mukha niya. Alam mo Nathan, you're elephant dirt to my eyes. Bakit di ka nalang mawala at gamitin mo sa kama si Carissa hanggang lumabas ng eyeballs niya sa sarap? Tumalikod na ako at nagpunta ng kusina. Pagod na ako at ayoko makipag-away sa isang tangang katulad niya. Nakaka-frustrate na nga si Gerald dahil parang binabalik niya ako kay Nathan. Pakiramdam ko hindi niya talaga ako mahal kasi parang gusto niya akong ikulong sa isang lugar na maraming layon na anytime lalapain ako. I checked the fridge for available food. Gutom na ako at gusto ko ng matulog. Pakiramdam ko lalo ko napagod sa pag-uusap namin ni Nathan. Bad trip siya sa buhay ko. May nakita ko lalagyan ng adobo. Kinuha ko to sa refrigerator at inihanda para sa microwave. Napabuntong hininga ako ng marien. Hindi ako makahinga na maayos at parang napakabigat ng dibdib ko. Nilagay ko sa microwave yung adobo at saka tumayo sa harap ng counter. After a few minutes, bigla ko naramdaman si Nathan na sa akin. And in a record of time, niyakap niya ako mula sa likod. Nanigas Nanigas ako nang ibinaon niya ang mukha niya sa leeg ko at tinila ko papalapit sa kanya. Nathan, I mumbled. Hindi ko alam kung anong sasabihin or gagawin ko. Alam ko pagod ako but for the reason that I don't know, I suddenly felt relieved. Ariana, I'm sorry. Narinig ko ang pagsinghot niya at naramdaman ko na basa ang aking blouse. Let's stop fighting, please. I'm begging you. Shit, umiiyak siya. Dapat masaya ako na umiiyak siya ngayon dahil sa akin. Pero pakiramdam ko, dinudurog ang puso ko. Gumising ka, Ariana. Inaalay mo na naman ang sarili mo sa demonyo. Sinubukan kong tanggalin ang mga braso niya sa bewang ko. Pero sadyang malakas siya na kahit anong pagtatangka ay hindi pa rin sapat. Lumuwag siya ng konte pero napalingon lang ako sa kanya. Please don't push me away, sweetheart. Please don't. At sa hindi ko alam kung paano at bakit tinangkin niya ang bibig ko, para sa isang halik na nagpapakita ng frustration, regret at higit sa lahat, love? I woke up the next morning feeling so heavy. Hindi ko alam kung paano ako nakatulog at kung nang oras na ako nakatulog. Ang alam ko lang umiyak ako magdamag. Isang bagay na matagal ko nang hindi ginawa. The last time that I cried, the way was during my first few months here. Yun yung mga panong kaalis ka ko lang sa metro at nagdesisyon na lumayo kay Nathan. But last night was like a wake-up call for me. For the past four years, inakala kong okay na. Nakakatawa na ako. Nagsimula na ako magtiwala ulit. Higit sa lahat, nakita kong may magagawa pa ako na pwede kong ipagmalaki. I thought that satisfaction and happiness is just a step away. Pero hindi. The pain is still lingers inside. Ang sakit kasi alam kong wala na. Wala na yung pamilya namin nila ni Nathan. Yung pamilyang kasama si Angela, wala na. Napapikit ako na maramdaman ko. Uminit na naman ang mata ko. Alam ko sa simula na walang magandang idudulot ang pagtira ni Nathan dito. Pero ang tanga ko dahil hindi ko nagwardya ng sarili ko. Flashback. Please don't push me away, sweetheart. Please don't. Sabi ni Nathan at nilapit ang distansya sa pagitan ng mga mukha namin ng haligan. I know that I should be pushing him at that moment. Nadiniin niyang labi niya sa labi ko pero nagulat ako kung paano niya ako hinalikan. Maraming emosyon ang naramdaman ko. Hinalikan niya ako ng mahina. Naramdaman ko gusto niyang palalimin ng halik pero umayo siya sa paglapat ng labi niya sa akin. Hindi ako gumalaw. Hindi. Mali. Hindi ako nakagalaw. Ilang sandali pa tinapos niya ang halik at tinitigan ako ng lumuluhan niyang mga mata. Pero mas nagulat ako na ma-realize ko, umiiyak din pala ako. He kissed my tears away while he was telling me how much he missed me and how long he waited for this time. God, I miss you so much. Hinalikan niya ang noo ko, pisngi ko, mata ko, tungki ng ilong ko at panghuli sa labi ko. At bago pa man niya tapusin muli ang halik, pinatong ko ang kamay ko sa ulo niya at hinila siya para palalimin ang halik. We kissed like breaking the kiss would end our lives. Huminto kami kapag kailangan namin huminga. Pero babalik sa paghalik sa isa't isa. And God, it was an ecstasy. But the seventh heaven soon ended. Nakaupo na ako sa countertop at nakatayo siya sa pagitan ng mga hita ko nang daming tinatawag siya ng anak niya. Daddy, we're home! Both of us stopped. Para kong binuhusan ng malamig na tubig at ginising ako sa malalim pagkakatulog. Nakarinig kami ng mga yabag na papunta sa pesta namin kaya bago pa kami makita ni Carissa at Chloe, tinulak ko na si Nathan palayo sa akin. Tumakbo ng mabilis sa abot ng aking makakaya. At kahit hindi pa ako nakakain, nagkulong ako sa kwarto at hindi na lumabas. Gusto kong iumpog ang ulo ko hanggang sa makalimot ako. Pero wala eh. Nangyari na. At naiinis ako kasi parang ipinakita ko pa kay Nathan kung gaano ko kagusto yung paghalik niya. At nanlumo ako na maintindihan ko na hindi ko na talaga dapat pang gawin yon. Hindi pwede o hindi na pwede. Pero lalo ako nasakta nung kahit na minsan, hindi man lang niya ako kinatok dito sa kwarto. Iniwasan ko siya pero nasasakta naman ako na hindi siya mag-effort para lapitan ako ulit. And the thought that the reason why he did not bother to call me, dahil baka magselos si Carissa, ay talagang nagbibigay sa akin na hindi may paliwanag na kirot sa puso ko. Marahil ayaw niyang mag-isip na masama si Carissa tungkol sa amin. Siguro kasal pa rin kami ngayon. Pero hindi nagbabagong katotohanan na matagal na kaming hiwalay at sila ang magkarelasyon ngayon. Carissa and Chloe knocked and called me for dinner last night. Hindi ako sumagot sa tawag ni Carissa. But when Chloe called me to have dinner, parang gusto ko lang lumabas. No doubt she is my Angela's sister. Their voices are almost the same, lalo ng ganyang edad si Angela. And the way she called me last night, feeling ko si Angela ang tumatawag sa akin. Mommy Ariana, kakain na raw po tayo. That was her exact words to me. Hindi alam kung sino nagsabi sa kanya ang tawagin akong mommy. Ilang beses naman na rin na akong tinawag na mommy pero I never did anything to correct her. I know it's ridiculous but it warms my heart to hear her calling me that way. Siguro na ko lang na sobra si Angela at alam kong walang kinalaman si Chloe sa mga issue na meron ako sa mga magulang niya. Nasa malalim pa rin akong iniisip nang tumunog ang phone ko lumingon ako sa left side para abutin yung phone ko sa table nakita ko si Gerald yon kaya sinagot ko agad yung tawag Gerald bakit mo naman ako iniwan dito Where's is Kieran let me talk to my son tuloy-tuloy pang sabi ko i heard him chuckle a bit hello din sayo baby and good morning na rin i can sense that he is smiling at nang marinig kong pagbigkas niya ng word na baby agad na nag-register sa isip ko ang guilt Eto, feeling ko sobrang tanga ko sa paghalik kay Nathan pero hindi sumagi sa isip ko na malaki ang tiwala sa akin na Gerald sa relasyon namin. Oh, natahimi ka na, Gerald said. Wala, I just missed the two of you. Uwi na kasi kayo. I said trying to stifle my tears. Kainis, di pa rin nauhubos yung luha ko. Ikaw talaga, dati naman na kaming umaalis ni Kieron na ngayon ka lang ganyan, may nangyari ba? Oo, may nangyari. Muntik nang may mangyari sa amin ni Nathan. Pero syempre, hindi ko masasabi yon. Si Gerald ang taong tumulong sa akin sa pinakamadalim na araw ng buhay ko. I love him. Yung kiss na pinagsaluhan namin ni Nathan kagabi, dahil lang sa namiss ko siya, katawan ko lang yon hindi ang puso ko. No, pero sa susunod, huwag mo na akong iiwan, ha? Sumagot ako. Narinig ko, bumuntong hininga siya sa kabilang niya. Marahil alam niya na may bumabagabag sa akin. lang kilala niya ako. Hindi mo na kailangan magtago, baby. Kahit hindi kita kasama, alam ko kung paano ka magsalita pag masaya ka. He paused. And Nathan called me early this morning. And that made me alarmed. Napaupo ako at para ko natuklaw ng ahas. Hindi ko alam kung paano sasabihin ko. Bakit kailangan niya pa sabihin yon? Gerald, sorry. Halos pabulong kong sabi. You should be. Sagot ni Gerald. He sounded disappointed and it's scaring me. Hindi ko kayang mawala siya. Not now, not ever. I'm sorry, hindi na mauulit. Talagang hindi na. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na hindi ka pwedeng malipasan ng gutom. I always tell you to at least eat three times a day. Pero ang tigas ng ulo mo, hindi mo pa rin ginagawa. Nagulat ako sa sinabi niya. Anong ibig niyang sabihin? What? Stop being stubborn. Lumabas ka na dyan at kumain na. Nathan is worried about you. Kagabi ka pa raw, hindi ko makain. So he called Gerald para palabasin ako. Kasi nag-aalala siya. Pero bakit? Ah, uh, I will. Nauutal na sabi ko. Naguguluhan ako pero hindi ko mapigilan ng mapangiti. So nag-aalala pala siya. Good. Eat and I will see you later, okay? Ha? Huh? Pero bago pa ako makapagtanong ulit, tinapos na niya ang tawag. So, uuwi din pala sila ngayon? Buti naman. At least mailalayo ko na talaga ang sarili ko kay Nathan. Walang magandang maidudulot ang paglapit niya sa akin. Kapag nandito sa si Gerald, alam kong hindi siya makakalapit sa akin. Pero bago ang lahat, kailangan ko munang lumabas at kumain na. Baka mamaya, tumawag na naman siya kay Gerald at papagalitan na naman ako. Bumaba ako sa kama at kumuha ng suklay. Mabilis inayos ang buhok ko. Pumunta ako ng banyo para mag-toothbrush at naghilamos ng mukha. Pagkatapos nagpulbo ng kaunti at saka nag lip gloss. Nakakaya naman kung makikita nila ako na haggard samantalang si Carissa laging nakaayos. Don't get me wrong. Di naman ako insecure or what. Gusto ko lang ipakita sa kanila na mas better na ako ngayon. When I am done grooming, ilang beses pa ako napabuntong hininga at ilang beses ako nagpabalik-balik sa harapan ng pinto. Shit! Bakit bigla akong kinabahan? Hindi ako dapat ganito. I should not be affected. Kaya't pagkatapos sa ilang buntong hininga at pagtatangkang buksan ng pinto, kinuha ko ng lahat ng lakas ng loob ko at binuksan ng pinto. Ngunit napabuntong hininga ako na makita ko si Nathan na nakatayo sa harapan ng pintuan. Nathan! Inasahan kong hinihintay niya ako pero hindi sa harap ng pintu ko. Pero ang mas nakapagpanginig sa akin ay nanghilahin ako ni Nathan at inakbayan ako. Nathan! Nathan! Hindi ako makagalaw. I can even hear my erratic heartbeat. Kinakabahan ako. Bakit niya ginagawa to? At si Carissa, paano ko makita niya kaming ganito? You made me worried. Ayaw mong lumabas. Sinabihan ko si Carissa at Chloe na tawagin ka kasi baka ayaw mo akong kausap pero hindi ka pa rin lumalabas. Tuloy-tuloy niya pang sabi. He really sounded so weird and that makes me more confused. Hindi ko na alam kung ano nga bang mangyayari. Tinulak ko siya papalayo sa akin pero hinilan niya lang ako palapit katulad ng ginawa niya kagabi. Nathan, si Carissa baka makita niya tayo. Pilit ko siya itinutulak pero parang wala siyang naririnig. At mas nalo ko nagpanik nang makarinig ako ng yapak papunta sa amin. At lalo pa yata akong tinakasan ng dugo nang marinig ko si Carissa ng nagsalita sa record mismo ni Nathan. Gumabas ka na pala, Ariana? Parang masisiraan ng bait si Nathan. Since last night, kakahintay sa'yo eh. Marahang sabi niya at saka pa tumawa. Bakit siya tumatawa? Isn't she supposed to get angry? She saw her fiancé and her fiancé's ex-wife in a very intimate position. Binaon ni Nathan yung mukha niya sa leeg ko. And his arms are dangerously wrapped around my body. Na para natatakot siya na baka iwan ko siya. Makalipas nga ilang saglit, binitawan na ako ni Nathan. Pero mabilis na nag-intertwine ang mga kamay namin nang nanlaki ang mga mata ko. Teka, ano nangyari? Nakangiteng tumingin sa amin si Karisa at mayamaya, maya medyo tumawa. Let's eat, guys. Mahaba pang ang biyahe. Kain muna tayo. Putol niya. At kahit hindi ako sumagot, hinila niya ako at tinala sa kusina, kusan maghihintay ang fiancé at ang anak niya. Ano nga ba talaga ang nangyayari? Bakit tila kakaiba ang ipinapakita ng mga taong nakapaligid kay Ariana? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata. Ariana's POV I remain passive with what Nathan and Carissa were doing. Hindi kayang i-digest ng utak ko ang mga nangyayari. Nakaupo kaming lahat sa dining table at si Nathan naman sobrang attentive sa akin. Pinagsandok niya pa ako ng pagkain at Carissa made a cup of coffee for me. Here, kain ka na Ariana. Sabi agad ni Nathan pagkatapos siya maglagay ng mga pagkain sa plato ko. Napatingin na lang ako sa plato ko at walang nagawa. Hindi ko ito inaasahan ko reaksyon kay Karisa. Mukhang wala siyang pakialam at yun ang kinatatakot ko. Napansin yata ni Nathan na katitig lang ako sa plato ko kaya nagtanong ulit siya sa akin. Ay mo ba ng pagkain? Anong gusto mo? Natatarantang tanong niya. Tumingin din sa akin si Carissa na parang nag-aalala o baka nag-iisip ko ng pagkain na gusto kong kainin. Hindi ako sumagot, pero tumayo si Nathan at binuksan ang ref. Teka, magluto ako. Ano bang gusto mo? He looks tense at parang takot at takot na baka ma-disappoint ko siya? Tumayo na rin si Carissa. Naiwan si Chloe mag-isa para kumain ng pagkain niya. Nakatingin na rin siya sa fridge. Nagahanap ng mailuluto para sa akin. Gusto mo ba ng fried chicken? I saw you eating fried chicken nung nasa restaurant tayo. Tanong ni Carissa habang humihina ng plastic na may lamang manok. Lalo ko naguluhan. Ano bang nangyayari sa kanila? Kung ginagawa nila to para makabawi sa akin, hindi ba nila naiisip na huli na sila para doon? Pumikit ako para makapag-isip ng mabuti. Ang pagiging mabait ni Carissa sa akin at si Nathan, na mukhang natatakot na baka sipain ko siya sa buhay ko, sobrang hirap i-handle. Stop! Just stop doing this. Natigilan silang dalawa. Mukhang hindi nila inaasahan na sasabihin ko yon. Bakit nila ginagawa ito? Bakit nila ginugol ang buhay ko? Apat na taon. Apat na taon na tahimik ang aking buhay. Niminsan di ko naisip na maghiganti sa lahat ng pananakit nila sa akin kasi ayoko na maglaan pa ng kahit anong emosyon para sa kanila. Yes, I haven't forgotten what happened lahat na nangyari, parang kayang-kaya ko pa rin ipkwento ang bawat itali. Pero pinili kong hindi maghigante. Dahil ibig sabihin nun, mag invest ako ng matinding emosyon para sa kanila. At ayoko na. Pero ngayong nandito na sila, parang gusto nilang pagbayaran. Lahat ng sakit at duha dahil sa kanila. Imbes na mapatawad ko sila, lalo nila akong ginagalit. I cannot take this. Mas gugustuhin ko pang araw-araw kami mag-away at magkasakitan kesa magpakita sila ng kabaitan sa akin. Kasi kahit anong gawin nila, hindi na magbabago pa ang ah, mga nangyari. Wala na si Angela at kahit kailan hindi ko na siya makikita pa. Mumalik sila sa kanika nilang upuan. Ah, uh, okay, sorry, pero kumain ka na, hmm? Nathan said, trying to sound happy. Alam ko nasaktan ko na naman siya, but I just couldn't help it. Hinila ko ang plato ko at tagpa siyang kumain na lang ng tahimik. Gutom na rin naman na ako at baka mamaya ay magsumbong pa silang dalawa kay Gerald. I don't want him to worry about me. Ariana, may pupuntahan pala tayo ngayon? Nathan said. Napakunot naman ako ng noo. Wala naman kaming usapan na may pupuntahan kami or kung gusto kong sumama sa kanila. Ayan na naman. He is deciding for me na naman. Sinong may sabing sasama ako sa'yo? Malamig kong Malamig kong sabi. Ah, uh, Ariana, kasama rin si Gerald at Kayron. Isasabay ka na namin, sabi ni Carissa. At sino may sabing gusto ko makasama ka sa iisang sasakyan? Kung pupunta rin si Kayron at Gerald, I wouldn't mind going there too. But if I will be in the same car as them, wag na lang. Aryana sa metro yon, kaya sa amin ka na sumabay. Nathan added, So pinagtutulungan niyo ako, ganon. Umiling ako at nagsmirk. So nasa akin na ang kotse ko. Hindi ko lang laging nagagamit dahil malapit lang naman ang trabaho ko dito. But it's a long drive. Hindi ka sanay mag-drive ng matagal. I laughed sarcastically. Akala niya siguro ganun pa rin ako kahina. Sino nagsabi sa'yo na hindi ko kaya? Nagbago na ako? Kahit ka pa kalayo yan, kayang-kaya kong i-drive. I said pero mukhang hindi papatalo sa Nathan. Alam ko ipipilit niya pa rin ang gusto niya. But shit all the gods. Ayokong manatili sa isang lugar. Kasama siya. Ayoko. Kung kailangan ko siyang inisin para lumayo siya sa akin, then so be it. I don't want to risk my heart again. Not to him. Bakit Nathan, wala ka bang tiwala sa akin? Gerald taught me well. Driving is just a walk in the park. Ariana, don't be stubborn and childish. I am not stubborn. And I am not childish. I have grown. Nakakainis. Hanggang kailan niya ipapamukha sa akin na mahina ko? Nakita ko kung paano niyang pagkatiwalaan si Carissa sa pagmamaneho at kung paano niya to tinuturing na matsword. Pero ako para ko isang bata kung ituring niya. Sweetheart, it's not matigas sa tumayo at lumabas ng kusina. Gustong gusto ko siyang sigawan kaso iniisip ko pa rin na nanonood sa amin si Chloe. Tama na yung minsang nagwala ako na nakaharap ang mga bata. Kaso ang nakakainis, sinundan pa ako ni Nathan. Maaaring mo bang subukang maging matsword man lang? Matured? Gusto mo maging matured ako? Bakit hindi pa ba? And could you please stop calling me sweetheart? Hindi mo ako nobya at mas lalong hindi asawa. Naikuyom ko ang kamao ko at huminga ng malalim. Para kahit papaano, kumalma ako. Ariana, asawa kita. Mag-asawa pa rin. That's bullshit. Kasal pa nga tayo but that doesn't mean that I am still your wife. The moment you chose her over me, tapos na tayo. Wala nang tayo. Naninikip ang puso ko sa sakit. Kalokohan ang marinig sa kanyang mag-asawa pa kami. Paano niya nasasabi mag-asawa pa kami kung hindi ako ang pinili niya? You have to understand. Muntik nang makunan si Carissa that time, kailangan niya ako. Malumanay na sabi niya. Pumikit ako at tumaasang makakatulong to sa akin pero hindi. Lalo ko lang naalala kung paano niyang pinili si Carissa. Kung paano niya ako pinabayaan at kung paano niya piniling magsimula ng pamilya kasama si Carissa. At ang traidor na luha, tuloy tuloy na umaagos. Hindi pa pala lubos. Akala ko naubos na kagabi. Akala mo talaga yun lang? I understand kailangan kanya that time pero after nun, may ginawa ka ba? Four years, Nathan. Hindi mo ako hinanap. Hindi ka nag-effort na hanapin ako eh kung tutuusin. Madali lang sa'yong gawin yon. Humakbang si Nathan para abutin ako pero umatras ako palayo sa kanya. Maaari kong ipaliwanag. Ayokong marinig ang mga kasinungalingan mo. Tapos na ako sa mga kasinungalingan mo. Tinaas ko yung kamay ko, sanyala sa tumigal na siya. I can't handle another set of lies. Tama na. Baka pag nakarinig ako ng ibang kasinungalingan ay kung ano pang magawa ko. Ariana, iniwan mo ko. No, please. Tumigal ko dyan. Pinunasan ko yung luha ko at bumuntong hininga ko. Nathan, bumalik ako. Nalaglag ang kanyang panga na magsimulang lumitaw ang pagkabigla sa kanyang mukha. Bumalik ako dalawang linggo bago ko isilang si Kiron. I paused and I had to breathe kasi pakiramdam ko maubusan ako ng hangin sa sobrang pag ko. What? No, pakinggan mo muna ako. Bumalik ako sa bahay mo. That time handa na naman akong patawarin ka at maging tanga. Ganon kita kamahal? Ariana, tinawag niya ang pangalan ko na para nagsusumamong pakinggan ko siya. Umiling ako. Pero nakita kita? Nakita kitang kasama ni Carissa palabas ng kotse mo. I think you came from shopping kasi marami kayong dalang supot. Sobrang sakit na makita kang kasama siya at tila masaya. Sobrang sakit. Sakit na hindi kayo tiisin. Na kahit matagal lang tapos, parang matalim na kutsilyo pa rin na sumasaksak sa puso ko. But you know what? Tanga na akong tanga. Pero lumapit pa rin ako sa inyo at narinig kita. Narinig ko, sinabi mo kung gaano mo gustong makita at mahawakan ang iyong bagong silang na anak. Kano ka At doon na ako nawalan ng pag-asa. Masaya ka na. Ano pa bang silbi ko kung babalik ako? Guguluhin ko lang kay ni Carissa? I cried and cried, not minding Carissa and Chloe na nasa kusina lang. Masakit pa rin. Sobrang sakit pa rin kahit ang tagal na. Nathan remained standing pero alam kong umiiyak din siya dahil naririnig ko ang pagsinghot niya. After a few minutes, lumapit siya sa akin at lumuhod sa harapan ko. Nakaupo ako sa safa sa sobrang pangihina, kaya halos magkapantay ang mga namin. Hinawakan ang mukha ko, pero nasa ng mga luha ko. Di na ako nakapalag. Hinanghina na ako at wala na akong sapat na lakas para umiwas pa. Please, Ariana, give me a chance to explain myself. Huling beses na to, sumama ka sa akin. Sabi nito habang umiiyak. Hindi ko hihilingin na piliin mo ko o manatili sa kasal na to. Basta after this, bahala ka na. Hayaan mo lang ako makasama ka tang anak dati ng ilang araw? O baka pagkatapos ito, manay mo hindi ka na masaktan. Makakalaya ka na. At kahit masakit, maybe you will find yourself finally moved on. Is he worth it? Anong mapapala ko kung hahayaan ko siya? Will I get to forgive him and stay in this marriage? That's impossible. Parehas kami may sariling buhay. I have Gerald, he has Carissa. But his idea of moving on and letting go of the pain sounds good to me perhaps this will lead to closure, to end every pain that we've incurred to each other, and to finally be happy. Please, Ariana. Napatingin ako sa kanya at pasimpleng tumango. Ko ito lang paraan para tapusin ang lahat, then let it be. Ariana's POV Pagkatapos ng dalawang oras ng dramatikong eksenang iyon na meron kami, natuloy na rin kami sa pupuntahan namin. But still, I insisted in driving my car. Ang kaso lang di talaga ako piniyagan ni Nathan mag-isa. He said that he'll be with me at yun lang lalong nagpabadjip sa kanya. Sinabi ko sa kanya, kaya ko mag-isa kung sa metro lang naman ang punta, pero nagpumilit pa rin na sasamahan niya ako. At nang tanongin ko siya tungkol kay Carissa, nagkibit balikat lang siya tagad agad pumunta sa shotgun seat. Napatayin ako kay Carissa na naghihintay, nasa mimangot siya o magalit, pero ngumiti lang siya sa akin. Just, what the? Ang gulo ng mga utak nila at pati utak ko, lalong nagugulo sa kanila. So ayun, ang kinalabasan sa akin nga sumakay si Nathan. Tahimik lang akong nagmamaneho, samantalang si Nathan naman na nagsasabi ng mga kwento tungkol sa mga kaibigan ko. Kababalik din lang daw ng bansa ni Jack. Kariel is already married with a daughter and Glenda is now married too. And that makes me curious more ko makapagsalita kasi siya. Parang close siya sa mga kaibigan ko. At hindi ko maiwasan na magtampo kasi paano nila nagawang patawarin si Nathan? Samantalang sila mismo nakita nila kung paano ako sinaktan ng taong ito. Napakarami ng tanong na bumubuo sa isipan ko. Gusto kong magtanong sa kanya kung anong nangyari sa panahong wala ako. Pero natatakot ako na malaman na naging maganda ang buhay niya. Selfish man kong iisipin, pero ang sakit para sa akin na naging masaya siya na wala ako. After two hours of driving, napansin ko na tahimik si Nathan. Nakatingin lang to sa bintana. Mula kanina, ngayon lang siya natahimik. Napago na siguro magkwento kasi wala man lang akong reaksyon. Nakokonsensya naman ako. Sa totoo lang, nakikita ko naman siya na nag-e-effort. Pero naguguluhan pa rin ako. Imposible kasi nung no, may balak pa siyang makipagbalikan sa akin. Nagsasama na sila ni Carissa at kung totoo kasal na lang ang kulang sa kanila. Nathan? Tawag ko sa kanya at mabilis siyang napalingon sa akin. Hmm, may kailangan ka? Nakangita yung tanong niya. See that? Kanina ko pa siya hindi pinapansin pero isang tawag ko lang, sasagutin na niya ako. Ano bang gagawin ko sa'yo, Nathan? Wala, but I, um... I just want to know kung anong plano after we get the annulment. Tanong ko pero nakita ko kung paano napawi ang ngiti niya pagkasabi ko na salitang annulment. Hindi ko talaga alam. Sabi niya haba nakatingin sa dashboard. Bahagya akong natawa. Siguro nahihiya siyang pag-usapan ang plano nila ni Carissa. You should plan now. Ikakasal na kami ni Gerald sa oras na maanal na tayo. I said trying to sound excited. Hindi ko alam kung bakit pero parang hindi ko naiisip yun ngayon. Si Kayron, he said. Nakatingin ako sa kanya at kumunot ang noo ko. Ano namang tungkol sa kanya? Anong tawag niya kay Gerald? Tumingin siya sa akin pero ako naman na nag ang nag-iwas ng tingin. Tito, yun ang tawag niya? Nakita ko sa peripheral view ko nang umiti siya. Pwede ba niya akong tawaging, Daddy? Tanungin mo siya kung gusto niya. Si Gerald niya na lagi niyang kasama, hindi niya tinatawag ng Daddy. Ikaw pa kaya? Lie. Noong isang araw... Sinabi sa akin ni Kayron na alam niya si ang ng kanyang ama. Tinanong niya ako kung pwede ba siyang tawaging daddy. Pero nung di ako sumagot, naisip niya lang na baka ayaw kong tawagin siya ni Nathan na daddy. Mukha nasaktan si Nathan sa nasabi ko, pero nagawa pa niyang umiti, kahit alam kong pilit lang. I know, kasalanan ko naman. But Kayron is a good boy. Lapitan mo lang siya, makukuha mo rin ang loob niya. I told him reassuringly. Sana nga, I've been wanting to spend time with him. Kaso ayon yung lumapit. Cagalang. Don't worry. I'll talk to him. He smiled at me and muttered thanks. Ang bilis ng panahon. Last na nahawakan ko siya, baby pa siya. Bulong niya. At halos hindi ko naintindihan ang sinabi niya. Ano yun? Baby? Sino? Umiling siya at tumalikod para buti na isang plastic bag sa backseat. Pinabayaan ko na lang naman na. Sigurado nagsisisi siya na wala siyang pagkakataong makasama si Keron mula nang siya ay pinanganak? Gutom ka na ba? Tanong niya nang tuluyang tinapos ang usapan namin tungkol kay Keron. Yup, pero hindi pa naman gaano. May kinuha siya sa plastic bag at nakita ko, sandwich na yun ito. Siguro yung ginagawa niya kanina bago kami umalis. Ito, chicken sandwich. He offered but I just shook my head. Di rin naman ako makakakain ng maayos. I'm driving. But he unwrapped the sandwich at saka niya akmang isusubo sa akin. Anong ginagawa mo? Awkward na tanong ko. Hindi ako sanay na ganito siya at di ko inaasahan na gagawin niya to para sa akin. Ibig kong sabihin, kahit kasi noon hindi siya ganito. Sanay siya na ako nagsisilbi sa kanya or nag-aalaga at hindi siya. Come on babe, kagat na. Huwag ka nang mahiya. He is grinning. Hindi ako nahihiya. Hindi pa talaga ako gutom. Bulalas ko pero natawa na lang siya sa reaction ko. Sinabi mo na kanina gutom ka pero eh di nahihiya ka nga. He said tsaka nilayo sa akin ang sandwich tsaka iiling-iling na nakangisi. Mukhang masarap nga ang sandwich and shit, chicken sandwich ang paborito ko. Naglalaway na ako. I swallowed many times para lang mawala na lang yung paglalaway ko sa sandwich. Kasang walang hiya, kinain yung sandwich na hawak niya at bahagyang humarap pa sa akin. Nakita ko sa peripheral view ko, kumpara niya kinakain ng sandwich na parang sarap na sarap. Ilang sandali pa may naiwan na spread sa gilid ng labi nito and all crazy creatures. Sexy niyang dinilaan ng kalat at pinunasan ng ilan nito gamit ang daliri niya. Pero kalaunan, dinilaan din niya ang daliri niya. Kinuha niya ng tubig sa si dashboard at uminom ng tubig dito. Bahagya pa nga ang nagkalik ang tubig while he was drinking and it rolled down to his neck. He looked so sexy doing it. Feeling ko pati yung tubig masarap ding inumin. Yung totoo Ariana, alin na nakakatakam? Yung labi niya? Yung sandwich? Or yung tubig? Shut up, brain! Mahalay ka! I groaned inside. Para kung sinisilaban sa loob at bigla ko naalala ang kissing scene namin kagabi kung paano nilalamon ng kanyang bibig ang aking bibig at kung paano ginaluwagan ng kanyang dila ang aking bibig. Kung paano hinaplos sa mga kamay niya ang tagililan ko na nagbibigay ng kiriti. Oh my God, Ariana! Tumigil ka. Para kang di nakatikim for a long time. Which is true. Puwisit. Bahala na nga. Nathan, kakain na ako. Subuan mo ko, ha? Nauutal kong sabi. I thought that you'd never ask. Sabi niya at kinindatan ako. Ariana, malandi ka? Piske ng utak ko. Nathan's POV. Babe, gising na. Malapit na tayo. Tinawag ko si Ariana at bahagyang tinapik ang balikat niya para magising siya. An hour ago, pinilit ko siya na makipagpalitan para makapagpahinga naman siya. She stared up and fixed herself. Nakatulog pala ako. Nasaan na tayo? Malapit na. Do you want to drink? May tubig sa backseat, abutin mo na lang. Inabot niya naman ito sa akin, tsaka uminom, but just looked at the window. Halatang binabaliwala na naman niya ako. She did not want to exchange seat actually, pero pininit ko lang sinabi ko sa kanya na hindi ko sasabihin kung saan kami pupunta. Ang sabi niya sa akin, minamaliit ko siya but God knows that I am not. She has changed a lot. She's very independent and tough. Masaya ako sa improvement niya, pero masakit din sa akin. Kasi ngayon, na ganyan na siya, pakiramdam ko, eh, wala na akong sa buhay niya. Before, she was very independent to me, and I liked that. Pakiramdam ko kasi noon, hindi niya kaya na wala ako, pero sinayang ko yun. Kailangan ko siya. Life without her is a pained Wreckedness. Pero sino ba naman ako para magreklamo? I've heard her to devastation whether I liked it or not. After a few minutes napansin niya ata na pamilyar ang daan na tinatahak namin. Pumunta tayo sa bahay mo, 'di ba? tanong niya. Napangiti ako ng mapait. Hindi ko to bahay, babe. We're going home. She rolled her eyes and hissed. Whatever. When we finally arrived home, diretso akong pinasok ang sasakyan sa garahe. I saw how she looked around the house. Wala pa rin palang nagbago. Halos pabulong nasabi niya pero narinig ko naman ng malinaw. May nabago? I paused as I saw her turn her gaze on me. Nawala ka dito. Malaking pagbabago yon. Napatayin ako sa kanya at napansin ko ang biglaang pagbabago ng emosyon na makikita sa mga mata niya. Loko-loko ba ako kung sasabihin ko na parehas kami ng nararamdaman ngayon? na kailangan siya sa lugar na to. Na ang lugar na to ay isang ganap na kakaibang lugar kung wala siya. At ang buhay na ito ay isang ditahanan kung wala siya. Ay, um, we stared at each other perhaps kung magtatagal o mananatili siya. Sobrang saya ko na. Mommy? Napatingin kami ang dalawa sa pintuan at nakita namin si Kayron na nakatayo doon. Agad naman siyang tumakbo papunta kay Ariana at saka yung makap. I miss you, mom. Sabi nito habang nakayakap sa kanya. Ang ganda na eksena. Mahal talaga nilang isa't isa. Sana lang makasali din ako sa kanila. Nakatingin lang sa akin si Ariana habang karga-karga niya si Kayron at di kumaalis ang tingin ko sa kanya. Sa kanila, I miss you too, Sabi niya pero nasa akin ang mga mata niya. Again, tanga ba naman akong isipin na sinabi niya sa akin ng mga katagang yon? Pero tanga yata talaga ako kasi wala pang isang minuto pagkatapos noon, lumabas si Gerald at saka lumapit sa mag ko. Gerald! Di ko sigurado kung nag-aalangan si Ariana na makita si Gerald kasi nagpalipat-lipat ang tingin niya sa aming dalawa ni Gerald. Gusto kong isipin na ayaw niya itong makita pero hindi eh. Mali na naman ako. I missed you. Come and give me a hug. Agad ibinaba ni Ariana si Kayron at tumakbang papalapit kay Gerald whose arms are wide open for her. Matamis na ngumiti si Ariana kay Gerald at sinabi na miss din niya ito. At bago ko pa sila makitang magkayakap at sabihin kung gano'n nila kamahal ang isa't isa, pumasok na ako ng bahay. Kinilangan ko ipikit ang aking mga mata at pilit na ngumiti para itago ang sakit. Ang sakit? Sobrang sakit? Ariana's POV Nakita ko yon. Nakita ko kung gano'n siya kasayana nandito na ako. Nakita ko kung gano'n niya kagustong makasama kami ni Kayron sa yakap namin. At nakita ko kung gano'n siya nasakta na makita kong sinasabi ko kung gano'n ko kami si Gerald. Lumingon siya bago pa man ako ni yakap ni Gerald. Nasaktan siya. Alam ko nasaktan siya. Pero hindi ko pwedeng pabayaan ang mga plano ko. Nandito kami para ayusan at tapusin ang lahat at di para magsimula ng panibago. Pero bakit kahit anong pilit ko sa sarili ko na wag maawa sa kanya ay hindi ko magawa? sasaktan din akong makita siyang nasasaktan And it's frustrating Kanina ka patahimik. Something's wrong? Tanong ni Gerald nakatabi ko lang dito sa patio Umiling ako at saka ngumiti Wala, gusto ko lang umuwi kasama kayo ni Kayron Pero hindi pa tayo uuwi Medyo matatagalan ka rito Ha? What do you mean? I mean, kayo ni Kayron Dito muna kayo kay Nathan for a few days Sabi niya na ikinaalarm ako No, I can't stay here. Hindi po pwede. Lalo pat alam kong iiwan kami ni Gerald dito? I can't live with Nathan and Alisa. Hindi. Ayoko. No. You know I won't like that idea. Gerald, you know I don't like to live here. Magugulo lang lahat. Please, no? I said biddingly. Gumisi siya at tininom ang kanyang juice na inihain ni Alisa kanina. Paano magugulo? Ariana, trust me. Maayos ang lahat pagkatapos nito at para malaman mo na rin kung mahal mo pa siya o hindi na. Napabuntong hininga ako. Gerald, alam mo, mahal kita. I can't believe that he is saying this to me now. But that doesn't answer the question if you still love him or not. And that hit me. I don't... No, don't answer me yet. Pagkatapos ito, saka may bibigay ang sagot mo, okay? I sighed, pero sa totoo lang, nanginig ako. Alam ko sa puso ko, mahal ko sa so Gerald. Sino ba naman ang hindi magmamahal sa kanya? Pero ang tanong, ko mahal ko pa ba si Nathan or hindi? God! Gusto ko nang samparin ang sarili ko because I cannot answer that anymore. Siguro kung tinanong niya ako noon, masasabi kong hindi na. But now? Bakit nagulo na? And Carissa? Kung dito kami titira ni Kayron para nagkabaliktad na kami ng sitwasyon ni Carissa. Siya na ang reyna ng bahay na to. Hindi na ako. Gerald, Carissa and her daughter are here too. Ako na lang sasabihin ng mga bata. Ayoko mabuhay sa confusion ng mga bata. Sino nagsabing dito sila titira? Sabi ni Gerald. Don't tell me. Aalis sila dahil dito kami ngayon ni Kayron. Gerald, hindi ako ganun kasama. I know. Tsaka hindi naman nila kailangan umalis. Keep pause and I'm telling you, lalo ako naguguluhan sa mga sinasabi niya. Ariana, just to let you know, Carissa and Chloe are not living here. Ikaw pa rin ang reyna ng bahay na to at hindi ka pinalitan kahit isang beses. Tumayo siya at ako na may lalong nagulohan. Paano? Bago ko umalis nandito dito na si Carissa at nang bumalik ako, nakita ko pa silang papasok dito. Anong nangyari? Anong sinasabi ni Gerald? Tayo na, pasok muna tayo. Si Keron nasa music room, punta tayo doon. pag aaya niya sa akin. Kailan pa nagkaroon ng music room dito? Anong... Yes, Ariana, may music room ka na dito. Matagal na, sabi niya, at tinawa ka ng braso ko at ko ng bahagya. Para sumunod sa kanya. Alam niya siguro hindi pa ako nakaka-recover sa mga nalaman ko. Hindi man lang ako nakapag-react ng maayos. Gerald, I don't understand what's happening. I finally said, Bakit nilagyan ni Nathan ng music room ang bahay? Kahit kailan hindi ko nabanggit sa kanya na gusto ko na music room. And he opposed Angela's request before to have musical instruments. Baby, si Nathan ang asawa ko. Dapat alam mo na sa ngayon kung anong kanyang kayang gawin? Sabi niya habang inaakay niya ako sa daan. Hindi pa rin malinaw ang lahat. Nang sabihin at gawin ni Gerald ay lalo pa nakakapagpagulo sa isipan ko. Dagdag pa na parang alam na alam ni Gerald ang pasikot-sikot sa bahay parang sanay na siya. Huminto nga kami sa tapat ng isang room. I remember that this was the library before. Ito yung unang beses kong nakita sa Nathan at Carissa na magkasama. And in an instant, feeling ko nagsisikip na naman ang dibdib ko. Binitawan ni Gerald ang kamay ko at binuksan ang pinto at inakay ako papasok sa loob. At mabilis, tumayo ako sa pagkamangha habang nakikita ko ang pagbabago wala na nga mga bookshelf at mga libro. Wala na rin ang dalawang table sa gitna. Pati yung silent atmosphere, wala na. Lahat sila'y pinalitan ng mga first class na instrumento. I bet lahat ng ito'y mahal. May mga speaker, amplifier, microphones and songbooks ang nasa table sa gilid. May sofa pa rin pero sa tingin ko para lang pagpahingahan. May nakita din akong maliit na recording studio na itinayo sa kaliwang bahagi. Diyos ko! Ito talaga ang music studio na gusto namin ni Angela. Paano? Paano niya nalaman to? Hindi eh, ka nakapagsalita. Gerald said, and it's true, wala akong masabi. Narinig ko siyang tumawa at naglakad siya patungo sa set ng mga gitara. I guess I have to be ready to raise the white flag. He mumbled and unfortunately, talpa kiramdam ko ay lumulutang na. Ako sa dami ng surprise. Hindi ko narinig yung sinabi niya. Ariana's POV Ariana? Inangat ko ang ulo ko na makita ko si Nathan na nakatayo sa may pintuan ng kwarto namin. Our mean Karen me. Nakakagulat may sariling kwarto si Karen dito. Ang silid na ito puno ng mga laruan, damit at mga bagay na para kay Karen. Yes? Pumasok na siya sa kwarto at tumupo sa upuan malapit sa kama. Nakaiga kami ni Kayron dito sa kama and I was about to tell him a bedtime story before Nathan came in. I'm just checking on you guys. May kailangan ba kayo? Sabi niya habang ang mga matay nakatingin kay Kayron na busy sa paglaro ng tablet niya. We're fine but uh, gusto mo bang mag-spend ng time kay Kayron? Tanong ko. Halata naman kasi na gusto niyang makipagbonding kay Kayron kaso kakauwi lang ni Gerald. Kaya ngayon lang nabakanti ang oras ni Kayron. Tapos agad-agad pa siyang nagaya na humiga. Kayron anak, laro daw kay ni daddy. Tumigil siya sa paglalo at tumingin sa akin tapos kay Nathan. Go on anak, he is your dad, right? Bulong ko sa kanya. Baka naghihintay lang talaga siya na approval ko. Do you know how to play Clash of Clans? Napangiti si Nathan at agad na lumapit sa amin. Umupo siya sa kabilang side ng kama kaya't nasa gitna si Kayron. Well, eh, hindi ko talaga alam pero pwede wa naman ako turuan, 'di ba? si Keron at sinimulan niya ng turuan si Nathan kung paano laruin ang laro. All the time nakikinig lang ako sa kanila. Nathan was listening to Kayron carefully at tinaaral niya talaga ang laro. Si Keron, being usual bossy, nagbibigay ng instruction, ngunit kapansin-pansin, ang mas masayahin siya ngayon. Natatawa pa siya sa pagkakamali ng kanyang ama at kuminsan ni pa niya ito. Halatang ang saya-saya nila at hindi naman at hindi namin napansin na mahigit dalawang oras sa pala silang naglalaro. Kayron, it's past your bedtime. Bukas na lang ulit. Kayron groaned. Halatang ayaw niya pang matulog. We can do this again. Sport. For now, sundin muna natin si mommy. At kahit ayaw pa ni Kayron, inabot niya sa akin yung tablet niya at umayos ng higa. Tumayo si Nathan at inayos ang kumot ni Kayron. Nagsimulang maglakad patungo sa pinto. Daddy, hindi inasa ang sabi ni Kayron na nagpatigil sa paglalakad ni Nathan. Nakita ko kung paano kumista pa mga mata niya at kung paano siyang umiti ng totoo. Dahil sa unang pagkakataon, tinawag ng daddy si Kayron. Yes, may kailangan ka ba? Tumango si Kayron. Namapit siya sa akin at sa yung soba sa dibdib ko. Anak, pwede ka bang matulog sa tabi ko? This is my first time to have you all by myself, Dad. Mabilis tumulo ang luha ko sa sinabi ni keron. Napatingin ako kay Nathan at nagpupunas din siya ng luha niya. Akala ko pa ang pagtatago kay keron sa kanya ay ang pinakamahusay na desisyon na ginawa ko. Pero nang marinig ang sinabi niyang mga katagang iyon, kung paano niya gustong maging ama si Nathan, ay talagang pinagsisihan ko ang lahat. Nagkamali ba ako? Masyado ba akong malupit? Na hindi ko malang inisip ang nararamdaman ng anak ko? Kinilangan niya pang itagong mukha niya bago niya sabihin yon kasi alam ko, naiiya siya. Si Nathan, matapos punasan ng kanyang mga luha at pakalmahin ang sarili, ay bumalik sa kanyang kinatatayuan kanina. Sumama siya sa amin sa kama at tinapik ang balikat ng anak namin. Mabilis tumalikod si Kayron at niyakap si Nathan habang pinipigilan pa rin ni Nathan ang sariling humikbi. Naratili kaming ganoon. Nasa pagitan namin si Kayron, Pinaglaroan ni Nathan ang buhok ni Kayron hanggang sa makatulog siya na nakapagtataka din dahil hindi ko yun sinabi sa kanya. Nathan, I'm sorry. I finally said, I feel like I need to say sorry sa anak ko at maging kay Nathan. Pinagkaitan ko siya ng pagiging ama kay Kayron. Naging makasarili ako. Napaka makasarili. I dwelt on my own misery at pati anak ko ay ko. Hinawa ni Nathan ang mukha ko at hindi masimas ito. Sweetheart, wala kang kasalanan. Ako ang may kasalanan. Hindi ikaw, hmm? I nodded. Pero sa loob ko, ang bigat pa rin ang pakiramdam ko. Stop crying. Baka mamaya, tadyakan ako palabas ni Kayron. Loyal pa naman siya sa'yo. Biro niya at medyo natawa naman ako sa sinabi niya. Okay, hindi na ako iiyak. I said, pero paunti-unti pa rin akong sumisinghot. Hi, mula na magkita kami, lagi na lang tong umiiyak. Good, now sleep. Marami tayong gagawin bukas. Katulad ng dati, tumango siya at lumapit sa akin. Hinalikan niya ang noo ilang sandali pa ay nanatiling ganoon. Yes, sweetheart, katulad ng dati. Sweetheart, matagal pa yan? Nathan asked. Malapit na, pakayanda na lang yung mesa. He requested me to cook sinigang, adobo, and relie ng bangus dahil may mga darating daw kaming mga bisita. Noong tinanong ko kung sino, ayaw niya naman sabihin. Tinatawag niya rin ulit ako na sweetheart. Sinaway ko nga kagabi kasi ang sabi niya pagbigyan ko na lamang siya. Magrereklamo pa sana ako kaso kaninang umaga, pinagtulungan nila ako magamat sinabing dapat lang daw na sweetheart ang tawag niya sa akin at honey daw ang tawag ko sa kanya. Kaya pinabayaan ko na lang, but never will I call him hon again. Bahala sila sa kalokohan nila. Paabot naman yung ibang condiment sa cabinet, he obliged. Medyo mataas yung cabinet at ayokong tumungtong sa upuan. Buti na lang nagawi si Nathan sa kusina. Matangkat siya eh. tumingkayad at nabuksan niya yung cabinet. ang umangat ang damit nito at napakunot ang noo ko na mapansin kong para may mahabang peklat sa bandang tiyan niya. Nathan, ano yung nandyan sa tiyan mo? Parang nabigla siya dahil laging mabilis ang kilos nito. Nakuha niya agad yung mga pinapakuha ko. Wala, tatulang yon. Sabi nito at saka dalidaring namabas ng kusina. That's weird. Noon pa man, ayaw niya na ng tattoo. He said he won't dare to have one pero ngayon, may tats na siya. I shrugged it off. Sa bagay, ko ako nga nagbago, siya pa kaya? Itinuloy ko naman ang pagluluto ko. Isa-isa kong binabasa mga condiments at saka nagsimulang templahan ang niluluto ko. Mommy Ariana? Lumingon ako at nakita ko si Chloe. May hawak na isang box ng cake. Oh, Chloe, kanina ka pa? Sabi ko habang tinutulungan ko siya sa box ng cake. Kinoko to sa kanya at saka ako nilagay sa cooler. Kararating ko lang po, Mi. Inihatid ako ni Mama. Ano pong niluluto nyo? She asked. Sinigang, adobo at rilyenong bangus. Kumakain ka ba nito? Oo naman po. Favorite ko ang sinigang na baboy. Bulalas niya. Nakakatuwa siya. Kamukhang kamukha niya talos magkaugali sila ni Angela ko. I suddenly missed her. Kung nandito lang siya, matutuwa siya kasi may mga kapatid na siya. Bakit ka biglang nasad, mommy? Tanong nito at saka lumapit sa akin. Iniwan ko muna saglit ang niluluto ko, tsaka ako siya binuhat para makaupo siya sa high school. I just miss my daughter. Inipit ko ang buhok niya sa tenga niya at tinignan ang mukha niya. Si Ate Angela po ba yun? Tumango ako. Paano mo nalaman? Lagi po kasing kinukwento ni Daddy si Ate Angela. He said we have the same face daw po. Sabi nga po ni Daddy I should be like Ate Angela. Ngumiti ako sa kanya at marahan siyang hinila para yakapin. Na makontento na ako agad ko naman siyang pinakawalan. You don't need to be like her, Chloe. Just be a good girl, okay? Opo. Pagkatapos ay pinagpatuloy ko na ang pagluluto. Naaliw talaga ako kay Chloe at inaya ko pa siyang kumanta. Napakabibo niya. Kabalik tara ni Keira na mas gusto pang maglaro sa tablet niya kaysa makipaglaro sa akin. Or perhaps kasi babae ako, kaya hindi niya trip makipaglaro sa akin. Nang matapos kong pagluluto, tinawag ko na si Nathan para may handa na yung mga pagkain. Tutulungan ko pa sana siya kaso ang sabi niya, siya na raw ang bahala at maligo na lamang daw ako. Sumunod naman ako sa sinabi niya. Mabilis akong naligo at piniling magsuot ng jeans at blouse. Feeling ko kasi hindi ako komportable ngayon sa dress. Kaya pumilit ako ng jeans at blue na blouse na medyo fit sa akin. Thus, showing my curves. Di naman ako nahihiya dahil sexy naman ako. I managed to work out at least three times a week kaya fit pa rin ako hanggang ngayon. Nasanay na rin ako mag-heels kaya walang kaso sa akin kahit maghapon akong nakasuot ng may mataas na takong. Na matapos ako magbihis, naglagay naman ako ng konting makeup. And when I'm already satisfied, lumabas na ako ng kwarto. May mga narinig na rin kasi akong ingay. Perhaps, dumating na mga bisita ni Nathan. I walk normally kahit parang nai excited na ako kasi parang alam ko na kung sino yung mga dumating at nang nasa hagdan na, ako nako kung atensyon nila at lahat sila napatingin sa akin. Ariana, nandito ka. Bulalas na Jack. Agad siyang tumakbo papalapit sa akin pero mas naunahan pa siya ni Glenda. Agad-agad siya nakarating sa pwesto ko at dahil bumababa ako, nagkasalubong kami sa hagdan. Gaga ka? Bakit buti bumalik ka na? She said at parang maiiyak siya sa tuwa. I miss them so much. Kahit na hindi ko naman intensyon na pati sila idamay ko, hindi rin ako nagparamdam sa kanila. Lumapit pa si Jack sa amin at nang bitawan ako naglanda, agad niya akong niyakap. Ang daya mo, iniwan mo rin ako. He said, bakas ang lungkot sa boses niya pero halatang masaya rin siya. Namiss ko kayo, I said. Ako at si Karen na nakatayo kasama ang anak niya. I think kumiti siya sa akin. Alam ko na ibig sabihin. It means she's happy to see me again too. Tumuloy na kaming bumaba sa hagdan at doon ko napansin sa Nathan na nakatayo malapit sa amin. Katabi niya ang mga bata na nagkukulitan sa tablet. Nakangiti siya sa akin. Hindi ko akalain gagawin niya to para sa akin. Umiti ako pabalik sa kanya. I guess deserve niya to. Wala kaming ibang ginawa kundi ang magkwentuhan na magkwentuhan mula na magkita-kita kami. I miss them so much at masasabi kong napakaraming nangyari sa kanila na halos mahirapan akong intindihin. Tulad na lang kay Glenda na ang sabi niya, happily married na. Si Camille na may anak na rin, halos kay Dara ni na Crayon at ni Chloe. Pero ang mas nakapagtataka ay nag-asawa na rin ito. The last that I checked, ayaw niyang mag-asawa. She said she doesn't have a heart for a relationship. Pero ngayon ay may asawa na raw. Si Jack naman sobra ang tampo sa akin. Pinabayaan ko raw siya para naman siyang bata. Pero mapapansin ang iwasan sa pagitan ni Glenda at Jack. Sinubukan ko ang tanongin pero ang sabi nila, nag imagine lang daw ako, mga siraulo. ulo. Si Karela naging mas matino. I also told them that I am a teacher now. Lahat sila nagulat kasi ang layo naman sa major ko which is nursing. Pero enjoy naman sa pagtuturo. Hindi stressful, hindi tulad nung nagjo-duty pa ako sa ospital. All the time, Nathan was just listening to us. Paminsan-minsan, sinasala niya sa usapan ni na Jack, pero tipid na tipid ang sagot. Pero wala nang tensyon sa pagitan ng mga kaibigan ko kay Nathan. Para nakalimutan na nga nila yung mga nangyari noon. So I am really dying to ask, why? Sa kalagitna ng usapan, may tumawag kay Nathan. Sagutin ko muna to ha, I'll be back. Hinalikan niya ako sa cheeks at lumayo para sagutin ang tawag. Hindi ko rin nagawang iwas ang mukha ko dahil hindi ko naman inaasahan na gagawin niya yun. Pagtayon ko sa kaibigan ko, lahat sila ay nakangisi. So, kailan pa kayo nagkabalikan? Tanong ni Glenda. Akayat na yata nila nagkabalikan na kami. We're only doing this para makapag-move on na kami and not what they are thinking. Hindi kami nagkakabalikan. I said straightly, There is no way that we can be back in each other's arms. Glenda ask at nakataas pa ang kilay nito. You got it all wrong, Glenda. We're only doing this to move on and end. and. And you believe that crap? Cariel cut it. Medyo nakasimangot pa rin to sa akin. Well, lagi naman sang ganyan. Pero iba ngayon? I don't know what's up with them. Pero mas natutuwa pa sila kung magkaibigan kami ni Nathan. Nakalimutan na ba nila ang mga nangyari noon? Teka, do you want me to have peace with him? Well, I can give that. Pero kung gusto niya na magkabalikan kami, that is really impossible. May kanya-kanya na kaming buhay, I said, at di ko na talaga napigilan pa ang magtaas ng boses. Sila dapat na mas nakakaalam na hindi na ako nakikipagbalikan pa sa kanya. Hindi mo alam ang sinasabi mo, Ariana? Sabi ni Jack na halos parehas ang emosyon kina Glenda at Karil. Siyempre, alam kong sinasabi ko. May Olivia siya at kasama ko sa si Gerald. Hindi mo ba nakikita yon? Baka mapapaniwala mo na kami na may sarili kang buhay kasama si Gerald. Pero si Nathan, nagdududa ako kung may bagong buhay ba siyang kasama, si Olivia, o kung sino pang babae, sabi ni Karil. It sounded so true and knowing Karyl she won't fabricate things. Sobrang honest ng babaeng to to the extent na minsan nakakasakit na. Pero what she said about Nathan, sobrang hirap paniwalaan. Karil, Olivia told me that Nathan proposed to her last month. Siya mismo nagsabi na Nathan did not try to correct her. So paano ko paniniwala na sa nasabi ninyo? All of them went silent with what I've said. Siguro naman mas ka yung information na sinabi ni Olivia and Nathan. Kasi sila mismo ang involved dun eh. After a little while, all of them sighed. Iiling-iling pa si Jack. Hanggang ngayon, tanga pa rin ang gago. He mumbled at dinig na dinig ko. Sino? Nathan? Tama lang napakasara niya si Olivia. Matagal na silang magkarelasyon? I said. At nakakatawa kasi habang sinasabi ko to, ako naman ang na nasasaktan. And you're okay with it? Glenda asked. Of course. You know what, Ariana? Wag mong lukoy na sarili mo. Gusto kong sabihin lahat para itong. Don't think he will appreciate that. Karel post. Now let's change the topic. Pabalik na siya. Sabi ko na nga ba, nandito ka lang. Tumingala ako at nakita ko si Nathan nakatayo ilang metro lang ang layo sa akin. Di ko man lang namalay nakapasok ko siya dito sa music room. Nakaupo ako sa harap ng drum set pero imbes na tumugtog, nag isip, -isip lang ko about sa kanila ni Gerald at ng mga kaibigan ko. Para kasing malabo ang lahat, parang napakarami kong hindi alam. Tulog na ang mga bata? Oo, ang kukulit nga eh, ayaw pang tumigil sa paglalaro. Buti na lang napakausapan kong matulog na dahil mamamasyal tayo bukas. I know he is happy. Pero, hindi ko maintindihan kung bakit. I stared at him. He looks fine. Medyo lumaki na ang katawan niya and he looks younger than his age. Naging maayos siguro ang pag-aalaga ni Olivia sa kanya. Bagay na siguro, mas lamang siya sa akin. Siguro nga hindi sapat ang naibigay ko sa kanya noon. Kaya nagawa niya makipagrelasyon kay Olivia. Anong iniisip mo? Talong niya bago mo po sa isa sa mga high stools. Kumuha din siya ng rhythm guitar sa kabilang side. Wala. Gusto kong magtanong pero paano? Marunong ka mag-gitara? He nodded. Kailan pa? Wala kasi akong maalala na marunong siya mag -gitara. Sabi ko nga ayaw niya sa instruments noon. Kailan lang? Isang taon na yata nakakalipas. Naisip ko lang dahil may music room dito, edi eh, mag-aral na lang ako mag -gitara. So, medyo matagal na pala ang music room na to. Para kanino kaya to? Was it requested by Chloe? Si Olivia kaya? Gusto ko isipin na baka para sa amin ni Angela ito. Pero, para saan? Wala na si Angela. Hindi rin naman ako nakatira dito. I think your girls are so happy that you gave them a music room, aren't they? Ngumiti siya. Sa tingin mo? So, para talaga sa kanila yon. Tama lang palang hinala ko? si Gerald kasi ko ano-ano sinasabi. Well, yeah. Sino ba naman ang di matutuwa? Kumpleto na 'to sa gamit. Mahirap pala nainggit ako. Si Olivia at Chloe nabigyan niya pero kami ni Angela hindi. Ito ba 'yung sinasabi nila na hindi siya nagsimula ng panibagong buhay with Olivia? He is obviously fine. Nainigay niya rin ng mga bagay na kahit kailan hindi niya na ibigay sa amin ni Angela. Sinabi pa ni Chloe kanina that Nathan also spends time with her every weekend. Bagay na hindi nagawa ni Nathan noon. Sabi mo matutuwa pero parang hindi naman. He said, Bakit? Sinabi ba nilang ayaw nila? I ask. Maswerte nga sila dahil binibigay ni Nathan ang mga gusto nila eh. Ano pang gusto nila? Hindi pa ba sapat ito? Wala namang sinabi na ganon. He asked in a lower voice. He looks upset too. Ano ba yan? Ito ko ang bigat ng pakiramdam. I think he really cares and loves them to look so upset kasi hindi niya na yung standards nila. Tinanong mo ba ako na nila? Nagangat ito ng tingin, saka diretsyon tumingin sa akin. Hindi. Tanungin mo kaya? Sabihin mo, hindi nila nagustuhan pero hindi naman tinanong ko nagustuhan nila. I rolled my eyes. I shouldn't be telling these things to him. Sarili ko lang sinasaktan ko. I'm hurting for Angela's beat's sake. So, nagustuhan mo ba? I raised my brow. Bakit akong tatanungin niya? Ako ba si Olivia? Bad trip to? Bakit ako tinatanong mo? Iba to ko kaya tong drumsticks na hawa ko? Nahihipag ka na ata eh. Sabi mo tanungin ko. Sabi niya at napakamot pa siya ng ulo. Kaya nga tinatanong kita. Nagustuhan mo ba? What? And do you think Angela likes this? Nakatanga lang ako sa kanya trying to digest what he is saying. Parang bumagal ata ang takbo ng utak ko. Ibig sabihin para sa akin to at kay Angela? Tanong ko kung naintindihan ko na yung sinabi niya. Natawa siya sa reaksyon ko. God, so this is really for me. For real? Sweetheart, nakalimutan mo na yung sinabi ko sa'yo before. Sabi niya pero nalaglag pa rin ang pangako. I thought this is for you girls. I said, exactly. Bulalas niya. Sinabi ko na sa'yo noon, my girls will only be my mother, your mother, Angela, and you. Hindi yon nagbago, Ariana. Kayo pa rin yun. Well, kasama na rin pala si Chloe. At nakaramdam ako ng pamilyar na init sa aking puso nang na marinig ang mga salitang iyon. Sinabi nga niya yun noon pero hindi ko ina-expect na ganun pa rin yon ngayon sa kabila ng mga nangyari. He still considers me as his girl. So, tell me, what you did for this past few years? Nathan asked. Katatapos lang namin tumugtog. Magaling na rin pala siyang mag -gitara. Parang mas magaling pa nga sa akin. Nagpapahinga kami ngayon. He requested me to stay awake the whole night matapos kong tanggihan ang alok niyang pamamasyal bukas. Salbahe nga eh. Balak ata niyang patulugin akong maghapon bukas. What do you wanna know? Umayos ako ng upo, tsaka ako kumagat sa chicken sandwich na gawa niya. Kahit ano, yung mga highlights, napaisip ako. Ano nga bang nangyari sa akin this past four years? Ayun, napadpad ako sa Tarlac. Doon na rin ako nanganak. Then after 3 months kong manganak, nag-apply ako sa ESL school. Luckily, natanggap naman ako and then nagtuloy-tuloy hanggang sa na-promote ako. Tumigil ako saglit, saka ako tinuro yung juice sa mesa. Agad naman niya itong inabot sa akin. Yan nga lang, I got so busy. Lagi nga nagtatampo sa akin si Kayron pero konting nambing ko lang lalambot na. Napangiti ako. Namaalala ko yung mga panahong umiiyak siya kapag iiwan ko siya. Pero kapag sinabi kong mag-jollibee kami, tatahimik na ito. Nahirapan ka ba nang pinagbubuntis mo si Keron? Tanong niya. Ngayon ko lang napansin na nakatitig pala siya sa akin. Oo na, hindi. Emasyonal kasi ako noon pero kung wala yung mga pagsusuka, cravings at hilo ko, hindi gaano. Siguro alam niyang hindi niya tatay yung kasama namin sa bahay. Sorry, his face softened. Iniwas na rin ang tingin niya sa akin. I know he is sorry and I wanna slap my big mouth again for being so tactless. I faked a cough. Eh ikaw, how are you? Saglit tong natigilan. Alam kong hindi siya mapakali sa pagsagot sa tanong ko at hindi ko talaga alam kung bakit. Let's not talk about me tonight. Ikaw ang gusto kong kamustahin? He said trying to avoid the topic. Nahihiwagaan na talaga ako sa kanya. Ang daya? I said and pouted. Tumawa lang naman ito. Don't pout. Halikan kita dyan. Sige ka. Umayos naman ako agad but I did not hide my disappointment to him for not answering my questions. Masyado na ako naguguluhan. Lahat ng tao sa paligid ko maraming alam. Pero ako wala. Wala naman akong makuhang matinong sagot. Ni Nathan. Bulalas ko bigla. Nahinila niya ako at pinaupo sa kandungan niya. Ano ba? Don't move, baby. I just want to cuddle you. Nakaupo itong pagatagilid sa kanya kaya naman sumandal siya sa sofa at nahila niya ako. My head rested on his chest that I can even hear his heartbeat. Nathan? Ang kanya mga braso pumupulupot sa aking bewang at ang kanya mga labi humahalik sa aking ulo na nagdala sa akin ng labis na kaligayahan. Ginawa din naman to na Gerald would sometimes even make out to hindi siya all the way pero hindi ko naramdaman yung ganito Dinig na dinig ko ang pintig ng puso ko na sumasabay sa kanya. I felt so safe. Pakiramdam ko. Sa wakas, nakauwi na ako mula sa nakapahabang nakakapagod na paglalakbay. Baby, do you love Gerald? Napanunok ako. Kahapon lang nung tinanong ako na Gerald kung mahal ko pa si Nathan. At ngayon naman tinatanong ako ni Nathan kung mahal ko si Gerald. At kahapon, kaya ko pang sabihin agad-agad na mahal ko si Gerald. Anong Anong nangyari? Ah, uh, yes. Bumangon pa ako ng kaunti upang makita kong reaksyon ni Nathan at naramdaman ko na naman ang pamilyar na sakit na makita ko kung paano niya sinubukang ngumiti ng mapait. Nakangiti siya, oo, pero ibang nakikita ng mga mata niya. Nakatingin siya sa akin ng diretsyo sa mata. Hindi ko maalis ang tingin ko sa kanya. Gusto kong huwakan ang mukha niya at sabihin na ayoko siyang masaktan. That he should smile yung totoong ngiti pero hindi ko magawa. Natatakot ako na baka kapag ginawa ko yon ako ulit ang masasaktan. Baka lokohin niya na naman ako. Kay Gerald hindi ako masasaktan pero kay Nathan hindi ko alam. Wala ang kasiguraduhan. Ilang sandali pa naramdaman ko ang kamay niya sa likod ng ulo ko. Akala ko hihilahin niya ako para lang halikan. Alam kong hindi ako tatanggi kapag ginawa niya yon pero hindi niya naman ginawa. Instead, he placed my hand on his chest. At nagulat ako nang bigla siyang kumanta. Naramdaman kong mas sumigpit pa ang yakap niya sa akin. Yung mga unang linya, tinamaan ako. Oo, gusto ko magpakasal kay Gerald, pero ngayon, ngayon nakikita ko si Nathan na ganito, pakiramdam ko, napaka-unfair ko sa kanya. Maliba? Malibang iniwan kita, Nathan? Sinaktan mo ko. Pero bakit parang lahat ng sinasabi at pinapakita ng mga tao sa paligid natin ay ikaw ang mas nasasaktan? Ano nangyari sa iyo, Nathan? Bakit parang nasasaktan ka? Bakit nakikita ko ang panghihinayang, kalungkutan at pananabik sa tuwing tumitingin ako sa iyong mga mata? Hindi ko na napigilan pang iya ko. Humikbi ako sa dibdib niya. Kinakanta niya ang kanta na parang yung mismo ang sinasabi ng puso niya. Ito na naman yung tanong ko, four years ago. Ano ang nangyari? Paano tayo umabot sa ganito? Bakit tayo nagkakasakitan? We were happy before, pero bakit tiniyaan mong magkaganito tayo? O may kasalanan din ako? May kukulang ba ako? Kulang ba ang pagtitiwala ko sa'yo? Dapat pa ba nating bigyan ng isa't isa ng chance? O tama na kasi magkakasakitan na lang tayo ulit? Inangat kong ulo ko at tumingin ulit sa kanya. May luha sa gilid ng mata niya pero ngumiti ulit siya sa akin. Kung kanina nag-aalangan pa akong hawakan ang mukha niya, ngayon wala na. Hinawakan ko ang mukha niya at sa isang iglap, hinawakan na isa niyang kamay ang kamay ko sa mukha niya. At marahantong hinalikan. Walang nagsasalita. I was crying while he continuously kissed my hand. And sometimes wipe my tears away. Nakakadurog ng puso ang sinabi niya sa huling dalawang linya. Willing siyang maging kaibigan ko basta't wag lang ako umalis sa buhay niya. He was like telling me na kailangan niya ako sa buhay niya. Na wala lang kwenta ang buhay niya na wala ako. Ilang sandali pa ay niya ako ng mahina at saka ako giniya para tumayo. Inawakan niya na mahigpit ang kamay ko at tinila ako palabas ng music room. Halika, may papakita ko. He pulled me and walked fast towards the master's bedroom. Mula kahapon, di pa ako nakakapasok doon. Iniwasan ko talaga ang pumunta doon dahil pakiramdam ko ay hindi na ako pumasok doon. Pero ngayon iniahatid niya na ako pabalik sa kwarto namin, sa love nest namin, kung saan nagsimula ang lahat. At nang makapasok na kami sa kwarto, lalong lumuha ang mga mata kong umiiyak. Nakita ko ang maraming larawang nakadisplay sa lahat ng sulok ng kwarto. Lahat ng iyon mga larawan namin. Nathan, Angela, Kayron, and I. I made this to feel that you're still here with me, Ariana. Hindi ko na kayang mawala ka pa. Kayo ni Kayron, sa bahay na ito. Sa buhay ko. Please stay. Stay with... At bago pa niya matapos ang sasabihin niya, hinalikan ko na siya. Wala na akong pakialam kung ano man ang mangyayari or kung ano pa ang nangyayari. Ang alam ko lang gusto ko siyang halikan at makasama siya ulit. Nathan's POV Seems like sumusunod ang lahat sa mga plano natin na, Olivia said. Napangiti ako. Tama siya. Hindi ko akalain na pagkatapos ng apat na taon na wala na si Ariana at si Keron, ay makakabalik pa sila. Kaya nga eh, sa totoo lang mahirap. Ang hirap suyuin si Ariana. But last night alam ko, ramdam ko na mahal niya pa ako. Naalala ko kung paano kami nagsalo ng halika gabi. Oo, just kiss. God knows how much I want to take her pero nagpigil ako. Ayoko isipin niya na yun lang gusto ko sa kanya. I've been celibate for four years. Ano ba naman yung ilang weeks pa na pagtitiis hanggang maayos namin ang lahat? Tama nga sa si Gerald, mahal ka pa ni Ariana. Sa totoo lang, hindi ko naiintindihan kung bakit yung ginagawa ito. Alam niyo naman hanggat maaari, ayoko na magkabalikan pa kami. Oo, sa apat na taon na yon nakita ko kung gaano kasaya si Ariana. Ako mismo ang natakot na baka kapag nagkabalikan kami, eh masaktan ko na naman siya o di kaya, masaktan siya ng mga taong galit sa pagsasama namin. Iniisip ko talaga na mas okay kapag malayo na kayo sa isa't isa? Carissa ask, I side. Tama, ganoon nga ang iniisip ko. Oo, ewan ko nga ba dyan sa ex-fiancé mo si Gerald? Gumaganti ata ang loko. Lumalayo na nga ako, sa naman ng promotor ng paglapit ko ulit kay Ariana. Gerald knows everything that had happened when Ariana left. Nahanap ko naman agad sila Ariana noon eh, or siguro mas magandang sabihin na sinabi sa akin ni Gerald kung nasaan si Ariana. Gusto siyang suyuin noon si Ariana. Handa na ako magmakaawa, para I found something about Angela's death. Siraka, Di naman sa ganun, sumunod ka na lang. Tumawa ito at saka nilantakan ng cake na tira kahapon. Ano pa nga bang magagawa ko? Wala naman akong choice. Mamaya pati si Chloe ilayo pa sa akin. Sagot ko at saka kumain na rin ng cake. Sabay kaming napatingin sa taas nang marinig namin ang kalabog. Hindi mo ba ba napapaalis yung pusa dito? Hindi pa. Ilang beses ko nang niligaw kaso balik ng balik. Saka ako binilisan yung pagkain ng cake. Bilisan mong kumain, Carissa. Kailan ko ayusin yung dinner date namin mamaya ni Ariana? Akala ko ayaw mo magkabalikan kayo. Pangaasar pa ni Carissa. Oo na, ayoko. Pero alam mo na, walang kwenta ang buhay ko kung wala si Ariana. Kaya kahit sinasabi ng utak ko na wag na, susugal pa rin ako. Makasama ko lamang siya. pweh corny mo. Magsulat ka kaya ng stories, tiyak sisikat ka. Tsaka to, tumawa ng malakas. Umiyak ako saglit sa karto para salipin si Ariana. Tulog pa si Ariana kaya tingiwan ako ng note para sa kanya. Seeing her sleeping on our bed makes me so damn happy napakatagal kong natulog na mag-isa dito. Kahit masakit, tinanggap ko na noon na baka hindi kaming para sa isa't isa. Naging masaya siya nung wala na kami. Nung wala na akong koneksyon sa kanila. She found her old self. Bagay na nawala nung maging mag-asawa na kami. So I questioned myself, am I worthy for her? Nasaktan ko siya, napabayaan. Kaya anong karapatan kong makipagbalikan? Bukod doon, kailangan kong lumayo noon kay Ariana para masiguradong ligtas sila. Nalaman ng mga investigador kung sino nag-uto sa dalawang taong na loob dito sa bahay ng wala ako. And they found out that it's a man whose name is Arturo de Leon, Sr., the father of Arturo Heron Jr., who is Ariana's ex-boyfriend. Ang utos magnakaw at kahit papaano, pagbabantaan si Ariana ng gabing yon bilang paunang hakbang. Ngunit hindi si sinasadya, nabaril si Angela ng gabing iyon. Pero hindi pa natatapos doon. With the help of Gerald, nalaman niyang hindi pala nakontento si Arturo. Sir, matapos na mahuli at maipakulong ang unang taong inutusan niya, he hired again two new people para saktan or rather patayin si Ariana. And when we try to dig deeper about the case, galit pala si Arturo na nakapag-asawa si Ariana at may anak na. Samantalang ang anak nito na hiniwalayan niya ay nabaliw at kalauna nagpakamatay dahil sa depresyon, wala sa paghihiwalay nila ni Ariana. Arturo Jr. was Ariana's boyfriend bago nagtapos ng college si Ariana. Obviously, Ariana thought that Arturo took the breakup positively, pero hindi pala. So, I had to stay away from Ariana. Kailangan na malayo siya sa isipan na lang si Arturo Sr. na hiwalay na kami. Dahil kung ipipilit ko pa na magsasama kami, mapapahamak lamang siya. Mabuti na rin yung magpakalayo-layo si Ariana para naman hindi siya matunton ni Arturo. Mahirap. Masakit. Mabuti pa ako na lang ang masaktan. Masiguro ko lamang na okay siya. The case looked less than a year para matapos. Arturo Sr. just went to jail. Akala ko noon pwede ko na siyang balikan. Pero mali naman. May nangyari pa ulit pagkatapos noon. Sumuko na ako. Nakontento na ako sa pagbibisita ng Tarlac. Makita ko lang sila sa malayo, okay na ako. Masaya na ako. At kahit itong napapansin kong nahuhulog ng loob ni Ariana kay Gerald, hindi pa rin ako kumilos. Ang sabi ko sa sarili ko, she deserves to be happy. Kahit masaktan ako ng paulit-ulit, maging masaya lamang siya, gagawin ko, hahayaan ko. Pero ngayon na sa Gerald na mismo ang nagsabing, makipag is na ako kay Ariana, nagdadalawang isip man sa na ako sa lahat ng sesyo nila. And when I had a chance to touch Ariana, kahit ang dulo lang ng daliri niya, sabi ko sa sarili ko, wala nang atrasan. Kahit pa mamatay ako, hindi ko nahahayaan na malayo sila ni Ariana sa akin. Sila ang buhay ko. Kung wala sila, parang pinatay na rin nila ako. At ngayon nga, tulad ng sabi ko, susugal ako ulit. I will propose to her. Hindi ako sigurado kung gusto niya pang magsimula ulit kasama ako, pero bahala na. Sabi nga nila Jack, ano ba naman ang gagawin ko? Kung kahit kaunting porsyento, eh baka pumayag siya. Her friend Carissa and I prepared the whole place for tonight. Ako mismo ang nagluto ng paborito niyang ulam. Si Caril at Glenda ang bahala sa decorations. Si Carissa ang naghanda para sa tux ko at sa damit ni Ariana. Iniwan ko rin yon kanina sa bahay. Jack gave us the ring and even hired a music band for this event. Hindi ko nabigyan si Ariana ng ganito noon. I just proposed to her in a restaurant. I remember that she even cried when I proposed to her. She said she was happy. Naniyaya ko siyang magpakasal. Eh halos apat na bon pa lang kami magkakilala noon. Ariana is known for being simple kaya inakala ko noon na pati proposal sa kanya ay dapat simple lang. But things have changed now. She has changed into a very sophisticated woman. Gusto ko na tumbasan iyon at at the same time, gusto kong bumawi sa kanya. Sa lahat ng mga pagkukulang ko, when it's already 6.30pm, nag na ako. I took a bath in my suite and got dressed. The dinner is at 7.30pm. Ayokong malate. Ayoko siyang paghintayin. This time, ako naman ang maghihintay sa kanya. At exactly 7.10pm, nasa gazebo na ako. I am having cold feet. Grabe ang kaba ko. Hindi ako mapakali. Relax, man. Magugustuhan niya to. For sure, sabi ni Jack. Tinapik niya ang balikat ko at saka umalis. Ngumiti naman sa akin si Caril, Glenda at Carissa. Both of you deserve to be happy. Carissa said, 7.25pm, sana kaya siya? Malapit na kaya siya? Upo tayo ang ginagawa ko. 7.40pm, shit! Wala pa siya. Nasaan na siya? Diba, hindi niya kaya nabasa yung note? O baka may nangyari ng masama sa kanya? Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung may nangyari na namang masama sa kanya. Our friends were alternately calling her. But she is not answering. Ano bang nangyari? Ariana, nasan ka na? 9.30pm, still no sign of Ariana. I am sorry, Nathan. Glenda said. I smiled bitterly. She won't come anymore pupuntahan daw ni Ariana si Kayron kanina kay Gerald. Sabi niya may pupuntahan lang daw sila. But she did not call or answered Gerald's messages and calls after that. Jack said, Tumayo siya at nagsimulang maglakad, papalayo sa lugar na iyon. Ganito din ba kasakit yung nararamdaman niya nang hindi ako dumating ng gabing iyon? I looked up and I saw how dark the sky is. Wala man lang star, parang uulan pa nga tila nakikisabay sa kabiguan ko ngayong gabi. God, hindi pa ba sapat yung mga paghihirap ko para maging worthy ako kay Ariana? Hindi pa ba sapat yung mga sinakripisyo ko? Ano pa ba ang kulang? Nangilid na ang mga luha ko sa aking mukha. Nakakatawa. Wala man lang dumaan na isang araw na hindi ako umiiyak. Ariana, ano pa ba ang kailangan mo sa akin para manatili ka? Hindi ko ba nilinaw sa sarili ko na kailangan kita? Na mahal kita? Kung ganito rin lang pala, bakit pa ba ako nabuhay? Bakit pa ba ako nagising ulit? Dahil hindi ko na kaya ang sakit na to. Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya ibigay kasi alam ko, binigay ko ng lahat. Kinuha niya na lahat sa akin? Ariana's POV Ariana, see you later tonight at 7pm in our favorite place. I love you. I smile bitterly. This note looks sweet. Kung hindi ko alam ang nangyayari, I might have jumping for joy now, but I know better. Mom, you're crying. Pero ko kong luha ko na ipaalam sa akin ni Kayron na umiiyak na naman ako. Napapagod na ako kakaiyak, pero ang tear glands ko hindi pa. Aba, kotang kota na. Masakit na rin ang talukap ng mga mata ko kapupunas ko. Pati nga chicks ko eh. Wala talagang magandang na idudulot ang muli namin pagkikita. I am not anak. Napuwing lang. Matulog ka muna, okay? Kakain tayo ng chocolate cake mamaya. Hinalikan ko siya sa cheeks at hinila pa palapit sa akin. Two weeks na kami dito sa Zambales. Nag-file ako na indefinite leave mula sa pinagtatrabuhuhan ko and I am so lucky that it was granted. Mabuti nilang magandang records ko sa company kaya nag-grant din. Kailangan ko lang to. Kailangan kong pag-isipan at pagalingan ng aking puso at hindi ko pa rin matanggap na nagtiwala ako sa kanila. Sa sobrang tanga ko, nahulog ako sa bitag nila. Paano nila ako nagawang lokohin? Inasahan kong gagawin yun ng na Nathan at Carissa, ngunit hindi si Gerald. Sa loob ng apat na taon, nagtiwala ako sa kanya. Gusto ko sanang pakasalan siya dahil sa sinabi niya na mahal niya ako. Pero hindi rin pala, ito ay bahagi lamang ng laro. At sa kasawang palad ng laro ay tungkol sa pananakit sa akin. Ganoon ba talaga ang kapalaran ko? Ang paglaruan at masaktan? Ang gusto ko lang noon, mahal na respetuhin, ngunit tila hindi mangyayari ito. Sa totoo lang, hindi ko maintindihan kung bakit niyo ginagawa ito. Alam niyo naman, hanggat maaari, ayoko nang magkabalikan pa kami. Iniisip mo talaga na mas okay kapag malayo na kayo sa isa't isa? Oo, ewan ko nga ba dyan sa ex-fiancé mo na si Gerald, gumaganti ata ang loko. Lumayo na nga ako, siya naman ang promotor sa paglapit ko ulit kina Kariana. Sira hindi naman sa ganun, sumunod ka na lang. Ano pa nga mong magagawa ko? Wala naman na konsoyos. Mamaya, pati si Chloe ilayo sa akin. All the while, nakatayo lang ako malapit sa kanila. Narinig ko sila ng malakas at malinaw at sa sandaling iyon, naging malinaw ang lahat. Tinutulak ako na Gerald na makipagkasundo kay Nathan. Sa pagiging mabait ni Carissa at biglang sumulpot sa Nathan pagkatapos ng apat na mahabang taon. Lahat ng mga bagay na iyon para lang saktan ako sa huli. Pasasayahin ako, kunwari, pero sa huli, sasaktan din pala ako. But for what? Sa pagkakaalam ko, wala ako nagawang kasalanan sa kanila. They were the one who hurt me. Pero bakit ngayon ako ang ginaganito nila? Hindi pa ba sapat na nasaktan ako noon? Hindi pa ba sapat na namatayin ako ng anak? Ano pa ang gusto nila? Makita akong gumagapang sa sakit? Sa pagkabigo? Nagtiwala ko kay Gerald. Nagsimula naman ako magpatawad at magtiwala ulit kay Nathan Pero hindi ko dapat ginawa yon Dahil binigyan ko sila ng pagkakataon Nasaktan ako At ngayon, nagtagumpay sila I am hurt as hell and I am afraid Na baka isumpa ko ngayon Ang salitang love Hindi ako naniniwalang magiging masaya ka kapag namahal ka Sabi nila kapag nasaktan ka Huwag mag-alala kasi magiging masaya ka rin sa huli Eh bakit ako? Naging masaya ako pero ang huli nasaktan ako Bakit baliktad yung flow sa case ko? May mali ba sa akin? O sadyang hindi ko destiny ang maging masaya? Lumabas ako ng kwarto, matapos kong mapatulog si Kayron, pero sana hindi na lang ako lumabas. Naaasal lang ako na makakita na isa pang hindi inaasahang bisita. Hindi ka pa rin makikinig? Karil, hindi ko maintindihan kung bakit gusto niyo ako makausap. The last time that I checked your loyalty was with Nathan. So anong ginagawa mo dito? I said smugly naiinis na rin kasi ako kasi sa Jack Glenda and even Carissa and Gerald have alternately visited me here all for one reason and that's to talk to me na tinanggihan kong lahat what's the point? kung iniisipin lang paparin lang ako ulit, hindi na I am not as stupid as what they think once is enough, twice is too much kapag nagpakatanga ulit ako magbibig na lang ako wala kay Nathan ang loyalty ko I won't waste our friendship for more than a decade para lang sa isang lalaki hindi ako tanga, Ariana Natiginan ako sa sinabi niya. I won't travel all the way from Metro just to be ignored. Mag-uusap tayo sa ayot sa gusto mo. Matigas niyang sabi. Alam ko hindi siya papapigil. Humugot ako ng malalim mabuntong hininga. Sige, makikinig ako. For the last time, makikinig ako. Tumango ako sa kanya. Let's talk in another place. Agad naman siyang sumunod. Nag-convoy kami papunta sa isang restaurant sa malapit. Ayoko marinig nila tatay yung pag-uusapan namin. Ayoko ng idami pa sila sa kamalasan ng buhay ko. We entered a restaurant and when we're done ordering our food, nagsimula na ako magsalita. So, what do you want to say? Go back and forgive Nathan. She said straightly without even blinking. For some moments, nagulat ako. Hindi ko talaga inaasahan na ganito niya sasabihin ang gusto niyang sabihin. Uminit bigla yung ulo ko. Ano to? Gagohan? Wow! Tatawa na ba ako, Karil? Kasi hindi nakakatawa. Mahirap nang tanggapin eh, na parang kinakampihan na na si Nathan. Tapos ito pa? Ipagtutula niya pa akong si Nathan? Hindi kita pinapatawa, Ariana. Pepaintindi ko sa'yo na karapat dapat si Nathan sa pagpapatawad mo. Medyo mataas na rin ang boses nito. And why should I? Karil, he cheated on me. Namatay ang anak ko nang dahil sa kanya and now he lied to me again. Wala nang dahilan para patawarin ko pa siya. Pakiramdam ko uminit na naman ang mata ko lahat ng tao sa paligid ko, parang di ako naiintindihan. Alam ko yan. Wala nakakalimot ng mga bagay na yan. Then tapos, bakit mo ako pinipilit na patawarin siya? I cut her off. Hindi ko sila maintindihan. They're all giving me riddles. Kung gusto nila na patawarin ko si Nathan, edi sana, bigyan nila ako ng sapat na rason. You know how much Nathan brought pain in me. Kung siguro naranasan niya kahit kalahati lang na naranasan ko, pwede pa. Kaso hindi eh. Nagpapakasarap siya sa buhay niya sa loob ng apat na taon. You really think nagpakasarap siya sa buhay niya nang umalis ka? Sabi ni Karil sa mahinang boses. Nakita ko ang nakakuyom niyang kamao. Oo. Pagkatapos ay ipalilawanag sa akin ng oras na umalis siya sa kanyang trabaho dahil kailangan niya na maraming oras dahil sa paulit-ulit na pagbalik niya ng Tarlac para lang makita ka. Yung parang 15 minute drive lang papuntang Tarlac sa sobrang dalas ng pagbisita niya doon. Tuloy-tuloy na sabi niya. What are you saying? Nathan went to Tarlac? When? How? Hindi ka man lang banagdaka kahit minsan? Saan ang gagaling yung araw-araw na chocolate cake na alam mong sa metro lang mabibili? Yung gigising ka sa umaga may tatlong bote ng fresh milk sa doorstep mo? Yung bago ka magbayad sa doctor for your prenatal check-up na bayaran na? Yung mga boxes na gamit ng bata bago ka manganak? Si Nathan? I can't believe this. Siya ang gumawa noon? Ang alam kong gumawa ng mga yon ay si Gerald? He never corrected me for thinking that it was him. Imposible. Paano? Yes, Ariana. Siya nga. And remember when you gave birth? You underwent a cesarean section dahil hindi mo kaya manganak ng normal. Who do you think paid for it? Ariana, it was not Gerald. It was Nathan. I, uh, I was tongue-tied. Hindi ko alam na ginawa niya ang mga yon. Pero bakit hindi niya ako nilapitan? Of course, Ariana, he won't. Malaki ang kasalanan niya sa'yo. Ang paggawa ng mga bagay na yon hindi magiging sapat upang mabayaran ang lahat ng sakit na aking narenasan. I never said that he should do that. You think that's enough? Umiling si Karil at bumuntong hininga. Hindi sapat yon. Hindi naman siya naghirap nun eh. Umiyak ba siya tulad ng pag-iyako? Hindi naman. Ariana, Angela's death was somehow planned. Napamaang ako. Kanina si Nathan ang pinag-uusapan, ngayon naman si Angela. Alam nating nilooban kay noon at aksidenteng na si Angela, pero ang totoo, ang panloloob na ay utos ni Arturo de Leon Sr., father of art. Halos tumawa ang mata ko sa narinig ko. Nakanginig ang kamay kong nakahawak sa baso. Art is my ex-boyfriend. Nakipaghiwalay ako sa kanya dahil hindi ko makitang sineseryoso niya ang buhay niya. Ayoko magpakasal sa isang taong walang direksyon ng buhay. Anong, paano? It was all planned, Ariana. Nalaman nyo ni na Gerald at Nathan, kaya kailangan nilang lumayo ka sa metro. Nagpakamatay si Art dahil nakipaghiwalay ka sa kanya. Yun ay ayon sa tatay niya. Napahinto siya. Parang sasabog ang ulo ko sa mga nalalaman ko. Ariana, ang kanyang ama ay demonyo sa pagpatay sa iyo o pananakit sa iyong pamilya. Maaaring masaktan ka nito pero umuwi man si Nathan ng gabing yon, I don't think Angela would not die. They are after you and your whole family, Ariana. Lalo na kayong dalawa ni Angela dahil ikaw, sinisisi ng tatay niya kung bakit nagpakamatay ang anak niya. Nanginginig ang buong katawan ko sa narinig ko. Ibig sabihin ba kasalanan ko kung bakit namatay ang anak ko? Did I push her to her death? Ako ang may kasalanan, hindi si Nathan? Why didn't they tell me about it? Nahihirapan akong huminga. Bakit hindi nila sinabi, I could have done something? Nagpa siya si Nathan na huwag sabihin sa Sinabi niya na mas mabuti kung wala kang alam tungkol dito. Baka raw sisihin mong sarili mo? True to his word, ngayon palang sinisisi ko na ang sarili ko. At isa pa, mas magandang nasa malayo ka para daw ligtas ka. Hindi raw bilang siya ang pagbalingan ng galit ni Arturo, wag lang ikaw. Anong nangyari? I ask. Nahuli naman na si Arturo Sr. pero hindi gano'n kadali. It took the case for about a year to finish. Nahuli nila noon si Arturo pero makalipas ang ilang araw, nakataka siya napatigil si Karil at tumingin sa akin na parang hindi niya alam kung itutuloy pa ba niya o hindi. What happened after that, Karil? Tell me. Pakiramdam ko, kailangan kong malaman ang mga sumunod na nangyari. I feel responsible for all of it. Dahil kailangan kong malaman ang lahat. Muling nagtakda ng plano si Arturo Sr. This time, hindi lang para patayin ka, kundi pati sa Nathan. Napatingin sa akin si Karel. Biglang tumigil ang mundo ko nang binasag niya ang impormasyon. Alam ko kung gaano ka ang pamilya ni Art. Nasabi niya na sa akin yun noon. Marami silang pera dahil sa mga illegal transactions ng tatay niya. Kaya kung tutuusin kahit di siya magtrabaho, mabubuhay na siya sampo na magiging pamilya niya. Ngunit hindi ko gusto ang galong uri ng pamumuhay. Sinubukan kong himukin siya na baguhin ang kanyang landas. Ayoko magaya siya sa tatay niya dahil totoong minahal ko naman siya. Pero hindi nangyari. Dumating sa puntong, Nasasaktan na na ako physically noon, kaya nakipagkalas ako sa kanya. Matapos ang graduation, hindi na siya muli pang nakita. Hanggang sa nakilala ko na si Nathan sa ospital na pinagtatrabuhan ko, and the rest is history. Ngunit hindi ako nagkaroon ng na anumang aksidente, or kahit anong masasamang bagay na pwedeng mangyari. I felt safe for four years. I said, Nakakapagtaka. Kung talagang plano kong patayin ang tatay ni Art, edi sana nahanap nila ako. Kung laging pumupunta sa Nathan sa Tarlac noon at kasama na siya sa mga papatayin, paano hindi nila ito nasundan? Tiyak makikita nila ako kung masusundan sila ni Nathan? Ito ay dahil kinuha ni Nathan ang lahat ng pasanin. Hindi ko maintindihan. Papaano? Naguguluhan na talaga ako. Gusto ko nang malaman ng totoo. It was exactly the third month of Keron. Papunta sa Nathan sa Tarlac noon. That time he wasn't informed yet about Arturo Senior's escape plano na rin sana niya makipag-ayos sa'yo. Marami pa nga siyang dalang damit kasi tiyak matatagalan daw ang panunuyo niya sa'yo. My heart is constricting and pain. Hindi ko kailanman inisip na makipag-ayos sa akin sa Nathan. Akala ko nagsimula na siya sa bagong buhay nila ni Carissa. Sinubukan kong mag-move on pero siya, nanatili siyang umaasa na magkakabalikan kami. Ngunit ang mga bagay napunta sa isang masamang paraan. Pagpapatuloy ni Karel. Nakita kong kumarap siya ng ilang beses at namula ang mata niya. Iiyak ba siya? Anong ibig niyang sabihin sa sinabi niya? ng si nang di niya napapansin ng una, sinunta ng mga armadong lalaki. Imagine how exacted he was that he could finally start winning you back. Pero hindi niya alam na mapapahamak na pala siya. Horror struck me. Yung peklat sa tummy niya at yung mahinang galos na napansin ko sa ulo niya na magkatabi kaming matulog. Don't tell me nakuha niya sa pangyayaring yon. Makalipas ng ilang minuto, sa wakas, napansin niya ang sasakyan na sumusunod sa kanya. Doon na siya naghinala. Malapit na siya ng tarlac noon at dahil sa takot niya na baka makita kanila, he went to the other way. Sinubukan niyang iligaw ang sasakyan sumunod sa kanya until he was trapped. My heart was beating loudly. Ayoko marinig ang mga susunod. Ayoko. Tumayo ako at ginawa ang pouch ko sa table. Hindi ko kaya to. Hindi ko matanggap na nilagay ko siya sa kapahamakan. No, I can't. I'm leaving. Mabilis ako naglakad at tumiretsa sa car park. I heard Karel calling my name. Pinagtitingin na na kami ng mga customers pero wala akong pakialam. Malapit na ako sa sasakyan ko when Karel was able to take a grip on my arm. Where are you going? Tatakas ka na naman? Anger is written on her face. Natatakot ako pero mas natatakot ako sa mga malalaman ko. Aalis na ako. There is no point of telling that to me. Wala akong kasalanan. Hindi ko ginustong madamay sila. Pilit kong tinatanggal ang pagkakahawak niya sa braso ko. Grabe ang panginig ng katawan ko. Hindi ko kasalanan. Wala akong kasalanan. At ilang segundo lang naramdaman ko ng palad niya na humahampas sa mukha ko. If you don't think to wala kang kasalanan, then why don't you want to listen? For some moment, tuminto ako at hinawakan ang mukha ko. Pero hindi ko lang mapigilan. Humagulhol ako. Alam kong hindi ko kasalanan, hindi ako nag-uto sa saktan siya. Pero ako ang dahilan ng pananakit na ginawa ng tatay ni Art. Sobrang guilty ako. At mas dalo ako na konsensya dahil gusto kong masaktan din si Nathan. To be equally devastated. Ariana halos mapatay nila si Nathan. Suntok, sipa at tama ng baril, ito'y nakamamatay. Umiling ako. Tinakpa ng tenga ko gamit ang mga kamay ko pero sumisigaw si Garel. Kahit anong takip ko sa tenga ko, baliwala. wala. Narinig ko pa rin ng lahat, loud and clear. Ko ang mga tao ay nagsimulang maging di makatwiran, tiyak, sisisihin ka nila. Walang kinalaman si Nathan sa past relationship mo, pero nadamay siya and sadly, masakit man isipin pati si Angela. Tama siya. Walang kasalanan si Nathan at Angela, pero nadadamay sila. Parang ako ang pumatay sa anak ko. Parang ako ang muntik na rin pumatay kay Nathan. Hindi ko alam. Hindi ko sinasad siya. Gusto kong sakta ng sarili ko. How could I just stay in my own misery nang hindi ko namamalayan na may nadami pala sa kamalasan ng buhay ko? Inila ako ni Karel at ni Yakap. Hinahaplos niya ang likod ko. Kailangan ko to ngayon. Ang sama-sama ako. Sobra. Don't blame yourself. Hindi mo kasalanan. She was trying to calm me down. Alam ko naman yung sinasabi niya pero bakit di ko matanggap? Bakit pati sarili ko hindi ko makumbinse na hindi ko nga kasalanan yon? Si Nathan, did he get angry with me? I know that he got angry. Kung sa akin nangyari yun, magagalit ako sa kanya. Yung pagkamatay ni Angela, sobra ng galit ko sa kanya. Sa kanya ko, sinisi ang lahat. Hindi naman siyang ang pumatay kay Angela, pero alam kong pinabayaan niya kami, kaya siyang ang sinisisi ko. Sila ni Carissa. He did not blame you kahit nakatiting na galit, wala. Kumawala ako sa yakap niya para makita ang mukha niya. I want to know if she's telling me the truth kasi hindi ko kayang paniwalaan yon. Ako ang nagawa ko siyang sisihin. Siya pa kaya ay mas direkta yan sa akin? Ariana, he always thought it was just his karma. Kabayaran daw yon sa kasalanang nagawa niya. I closed my eyes. How could Nathan think that way kung nanganib ng buhay niya? Idinamay ko siya sa gulo ko. Ako dapat yung muntik ng mamatay, hindi siya. He loves me, right? Mahal na mahal niya ako, di ba? I find it too hard to say those words. Nasaktan niya ako pero he suffered once more that I have suffered that's not a question anymore. You know the answer. We all know the answer. Nagbaba ako ng tingin. I feel so ashamed on not trusting his love for me. Nabulag ako sa sobrang sakit ng panaloko niya. Nakalimutan ko yung mga nagawa niya para sa akin. I forgot what he told me before. Ariana, I love you. I really do. Magkamali man ako at madapa. Pipilitin kong bumangon para sa'yo. I will try my best to keep this marriage last. At kung sakaling magkamali ako o lumihis ng landas, please, lead me back to the right way. Ipaulit mo ulit sa akin na minahal kita at mahal natin na isa't isa. Kasi wala na ako ibang gusto pang makasama kundi ikaw. Ikaw lang. Sumuko ako, iniwan ko siya. Pinili kong mabuhay nang di siya kasama. Nagsimula ako ng panibagong buhay na wala siya, pero siya hindi siya bumitaw. Pinilit niyang makabalik sa tamang daan kahit na iniwan ko na siya. Nanatili siya at siyang pumasan sa lahat ng problema. Problema na dapat sabay naming pinasan. Karil, let go of me. Dito ka lang, hintayin mo ko? Pumunta siya sa kotse niya at pagbalik niya, may hawak na siyang envelope. Binigay niya sa akin ang envelope at sinabing buksan ko ito. Karil, ano to? Ko akala ko doon na natapos ang paghihirap ni Nathan, hindi pa pala. Binayaran niya ang lahat ng luha mo. Napakaraming dahilan ng binigay nila para patawanin mo sila, Ariana. Hindi lang yan sapat, sobra-sobra pa. God, how could you allow this to happen? Christian P. Galvez? Sigurado ka bang gusto mong gawin to? Napabuntong hininga ko at napatingin kay Gerald na ngayon ay nagmamaneho. Tumango ako. I need to do this. Simula kahapon pagkatapos namin mag-usap ni Karil, hindi ko na napigilang umiyak. Iyak ko ng iyak sa yakap ng nanay ko. I cried in the arms of my mother. I cried when I look at my son. I cried when I'm alone and yes I cried almost all of the time. Baby wala kang kasalanan, you don't need to feel guilty. Umiling ako. Hindi tatungkol sa pagiging guilty ko. Gusto kong ayusin ang lahat. Ayoko nang mabuhay nang hindi alam ang lahat na nangyari o mga nangyayari. At ayokong may nasasaktang ibang tao dahil sa akin ang hindi ko alam. Makalipas ang ilang minuto yung minto ng sasakyan. Bumaba kaming dalawa ni Gerald at pumasok sapat na para sa mga tao na maging positibo sa kabila ng katotohanan na ang lugar na ito ay nagpapaalala rin sa kanila ng sakit ng kanilang pinagdaanan. Inakay ako ni Gerald hanggang sa huminto siya. Nandyan siya. Tinuro nitong isang close garden. Hintay na lang kata sa sasakyan. Tumango ako sa saka naglakad papunta sa garden na tinuro niya. I don't know what I really feel. Ang alam ko lang sobrang bigat ng dibdib ko at anytime sasabog na. Umiyak ako ng isang libong luha, ngunit hindi ito nakakatulong para mabawasan ang sakit. Pagpasok ko sa garden ay nakita ko agad ang sadya ko. Tila alam niya atang pupunta ako dito dahil sinalubong niya na ako ng kanyang ngiti. Ariana, she was smiling. I wonder where she gets the courage to smile. Carissa, tumanguit at saka ako sa nanyasang umupo sa tabi niya. Naglakad ako papunta sa kanya. Hindi ko akalay na magkakaroon kami ng ganitong klaseng pag-uusap. Yung kalmado, walang pangiinsulto, walang galit at higit sa lahat sa harap pa ng anak niya. Sa harap ng puntod ng kanyang anak. Nang makalapit ako, nilagay kong basket ng bulaklak na minili ko sa daan dito sa puntod. Christian P. Galvez, Our Angel of Joy. Nakatayo lang ako habang nakatitik sa pangalang nakaukit sa marmol na puntod. I remembered when Angela died. Yung naramdaman kong sakit nung mamatay si Angela ay halos walang ipinagkaiba sa nararamdaman ko ngayon. Nabuhay siya ng napakaikling ngunit binigyan niya ako ng walang hanggang kaligayahan. Sabi ni Cariza, napatingin ako sa kanya at nakangiti pa rin siya. Totoo ba? Tanong ko. Totoo bang namatay siya dahil akala nila anak ko siya? Sinabi sa akin ni Karin na akala ng mga hard killer ay anak ko si Christian. Nagkataon kasi na nasa bahay sila ng araw na yon. Nathan told Carissa that they can stay in our house dahil ililipat na siya noon ng Tarlac. But the unfortunate event happened. At yun nga nung araw din na sinundan at nakulong si Nathan pumunta sa bahay namin ang mga hired killers. Tumango siya bilang sagot sa tanong ko. Tapos, bakit hindi ka galit sa akin? Matapang sabi ko. Muntik na itong lumabas na parang sigaw. Hindi ako makapaniwala na kaya pa niyang umiti sa kabila ng pagkamatay ng anak niya dahil sa akin. I was expecting her to shout at me and get angry like what I did to her, pero hindi niya ginagawa. Dahil hindi ko mahanap sa sarili kong magalit sa'yo, hindi ko kaya. May hina sabi niya. Nangihinang napaupo ako sa tabi niya. I don't understand. I didn't feel angry to you, Ariana, not even once. She moved a little bit and reached for my hands. Umiyak na naman ako. Hindi ako makasagot sa kanya. Hindi ko nga mabawi ang kamay kong hawak niya I feel so weak. Nung mamatay si Christian sa braso ko, parang nadurog ang mundo ko. Hindi ko malaman ang gagawin ko. Umiyak ako na parang bata kasi kalahati ng buhay kong nawala. Naramdaman ko rin yon. Ganyan talagang nararamdaman ko nung namatay si Angela. Walang katumbas na sakit. I ask God, eto bang karma ko? Eto bang nararamdaman ni Ariana noong namatay si Angela at wala si Nathan para sa kanya? Nakatingin lang ako sa kanya. Hindi pa rin siya umiiyak, pero ngayon, halata ng lungkot sa mga mata niya. She can't hide the pain anymore. And I prefer this, Carissa. Sinabi ko pa na baka gusto mong maranasan ko din ang masaktan. Marahil hiniling mo sa Diyos na parusahan ako sa pagsira ng masayang pamilya mo. Oo, ginawa ko. Halos araw-araw ko hiniling na masaktan din si Carissa. Pero hindi sa ganitong paraan. Hindi sa paraan na may mamamatay. Pero hindi ako nagalit dahil mas naintindihan kita. Karisa, hindi ako makapaniwala na pagkatapos ng mga sakit na ginawa niya sa akin ay may ganitong version ni Karisa, isang makataong babae. Ariana, nasaktan kita sa maraming paraan na ang pagpapatawad ay hindi na maaabot. Hindi ako karapat dapat sa iyong kapatawaran at habang buhay ako magkakautang sa iyo. Sinira kong pamilya mo at alam kong kahit ang buhay ko'y hindi sapat upang bayaran ang lahat ng mga pinsala. She is already crying like me. Totoong marami siyang nagawang kasalanan sa akin. Sinira niya ang pamilya ko. Siyang dahilan ng pagkasira ng pamilyang iningatan ko ng pitong taon. Totoong malayo sa realidad ang pagpapatawad sa kanya. Pero ano ba? Ayoko nang mabuhay sa mga sakit na 'yon. Ayoko mang isipin, pero the justice has been served already. At ayoko nang paraan na 'yon. Christian is innocent. Indeed, he's an angel. Ayoko nang palakihin ang golong ito. Ayaw ka na pati paglaki ng mga anak namin ay daladala pa rin nila ang sakit na naranasan ng mga magulang nila. Karisa, please do me a favor. Huminga ako ng malalim. Palayain mo sarili mo sa guilt. Gusto ko nang matapos to. Gusto kong sumaya't hindi ko magagawa yun kung alam kong may mga taong sobrang nasasaktan pa rin dahil sa guilt. Lalong umiyak si Karisa. I suddenly felt lighter. Yung bigat na daladala ko sa loob ay sobrang nabawasan. Sobrang gaana ng pakaramdam ko. How about Nathan? Nagbaba ako ng tingin. I suddenly remembered the words that I heard from him. Sinabi nito nga ayaw na niya makipagbalikan sa akin. Pinilit lang siya ni Gerald. Siguro nga hindi siya galit sa akin pero malinaw ang sinabi niya na ayaw niya na makipagbalikan pa. He doesn't want me in his life, right? Masakit man sabihin pero totoo. Yes, it's true that he doesn't want you in his life at mas masakit pala kung makumpirma mo. Sa dami ng naranasan niyang hirap, nanganib pang buhay niya, imposibleng gugustuhin niya pang makasama ako. But Ariana, he needs you. Want is a lame word to describe how much he crave, desires, needs, and adores you. Anong ibig niya sabihin? Ibig sabihin gusto na akong balikan ni Nathan? Kailangan niya ba talaga ako sa buhay niya? Ikaw ang buhay niya, Ariana. Ikaw ang lahat sa kanya. Tumayo ito sa kapinunasan ng luha niya. inabotan niya rin ako ng tisyo. Kung mahal mo pa siya, Ariana, go and show it to him. Hindi man namin mabuburang nakaraan pero pwede naman kayong gumawa ng bagong kwento. Hindi ko alam. I've already found forgiveness in my heart. Alam ko yon. pero ang makipagbalikan kay Nathan, hindi ko alam. Natatakot ako masaktan ulit o baka madami na naman siya. Listen to this, sabay turo nito sa puso niya and not to this, nilapit niyang kanyang kamay sa sentido. Maaring sabihin sa atin ang ating isip ang pinakamatalinong bagay na dapat gawin, ngunit ang ating puso, ang ating kaluluwa ay magdadala sa atin si isang taong kayang gumawa ng bawat pagkakamali at pag-ibig, siya huminto. Love is powerful. Kung hindi mo talaga mahanap ang sarili mo na babalikan mo siya, I'm sure maintindihan niya dahil mahal ka niya. Pero kung mahal mo pa rin siya, balikan mo siya. 'cause you'll never know your love can move your soul. Ilang oras na ako nakatitig sa screen ng aking phone at hindi pa rin ako makapagdesisyon kung anong gagawin. Nalilito ako. Sinasabi ng puso ko na bumalik ako kay Nathan pero ayaw pumayag ng isip ko. May parte sa akin na gustong makipagsapalaran ngunit may parte sa akin na gustong maging ligtas. Ang pakikipagbalikan sa kanya ay hindi ginagarantiya ng puso ko ay malaya na sa sakit. Pinipilit ako ng lahat na balikan sa Nathan kahit si Gerald. Sinabi niya sa akin na mahal niya ako pero sabi niya alam niya na hindi ko siya mahal tulad ng pagmamahal niya sa akin. Sabi pa nga niya ayaw niya raw ng pag-ibig na hindi kompleto. Hindi daw pwedeng partial para sa kanya kaya hindi niya daw ako pakakasalan. Nagbiro pa nga siya na hanapan ko na lang daw siya ng babae. Literally, he broke up with me. Hindi ako nakipaghiwalay sa kanya. Nagpapasalamat na rin ako sa ginawa niya. I know that I hurt him, but I can't force myself to love the way he wants to be loved. Imposible na yun. Hawak ni na Nita ng puso ko at nakakalokong hindi man lang niya ito binitawan sa kabila na mga nangyari. Hanggang kailan ka magstay sa castle mo, Ariana? Ano, let it go. Ano, let it go pa rin ang drama mo up to now? Glenda said. Hindi ko malang naramdaman ng pagpasok niya sa kwarto ko. Umupo ito sa tabi ko. Hindi ko alam ang gagawin ko, Glenda. Nakakaloka ka, ha? She opened her bag and fish a pack of chocolates from it. Huwag kang kumain dito. Lalanggaming kami ni Kayron. Hindi na nagbago tong babaeng to. Nag-asawan at lahat. Isip bata pa rin. KJ ka ha? Kaya ka tumatanda eh. Pinanlakihan ko siya ng mata at saka ko hinampas. Hindi ako matanda. I'm only 32. Eh ikaw? Uy! Ouch ka ha? Busit ka. Ganyan bantigang tigang for four years? Nagiging hard. D Glenda! Feeling ko na mulang buong mukha ko. Pag-usapan daw bang bed life ko? Alam kong wala akong bed life for four years pero kailangan bang ipamukha? Grabe ha? Naku, tigil-tigilan mo ko. Si Karil nga naging expert sa kama. Grabing babae yun. Napapailing na lang ako sa mga sinasabi niya. Taklasa pa rin talaga. Ay, Ariana, alam mo ba na ko sa TV kanina? May Japanese senior citizen umakyat sa Mount Everest. Grabe ang tuhod. 75 years old na ata si lolo hapon ni. Eh. She said while she's eating her chocolates. Mga tao talaga ngayon kung ano-anong naiisip gawin. Pati imposibleng bagay ginagawa. Eh nakarating naman ba sa tuktok? Tanong ko't kumuha na rin ako ng chocolate sa supot na dala niya. Tumango ito. Oo daw at kung iniisip mo na baka na siya nung pababa na. Ay naku friendship, hindi. Talaga, ang galing naman. Eh bakit niya daw ba naisip na umakit pa ng Mount Everest? Kung para sumika o walang kwentang rason yun, I won't risk my life for such things. Well, sabi ni Lolo hapon sa interview, dream niya raw yun. Marami nga pumigil sa kanya dahil risky daw. Pero wag ka, pak napakang sagot niya sa mga bashers niya. Tumayo ako sa kamat sa kakinuang trash bin na nasa gilid ng kwarto. Ano sabi niya? Umayos itong naupo sa kakinuang papel na nasa table. Nirolyo niya ito sa katinapat sa bibig na parang isa itong mic taking to account that great love and great achievements involve great risk. O oh, ba? Diba? Pang Miss Universe ang sagot. Natigilan ako sa sinabi niya. She continued eating her chocolates and telling crazy stories. But she didn't know that what she said hit me. Great love involves great risk. Ngayon ka ba babalik ng metro anak? My father asked. I nodded. Kumakain kami ng agahan at mayamay natutulak ako na papuntang metro. I won't take a risk again. Natatakot ako pero walang mangyayari sa akin kung puro takot ang paiiralin ko. Isasama ko po pala si Kieron. I saw my parents look sad with what I've said. Halata kasing paborito ni tatay yung anak ko. Palibhasa nag isang apong lalaki. Aalis na rin palang apo ko. Bibisita ka lagi dito apo ha. Abay puro babaeng matitira dito. Sabay ni tatay kay Kieron. Gumiti lang naman si Kiron. I know that he didn't fully understand what tatay said. Buti na lang hindi siya nagsusungit kapag kinukulit siya ni tatay. Huwag kang mag -alalatay. Kapag nag-asawa si Kambal, magkakaroon ka ng isa pang lalaking apo. Hindi ba, Aaron? My twin brother, the scowled. Tigilan mo ko, Ariana. Mahilig ako sa babae pero hindi ko hilig ang magpatali. Bigla naman siyang binato ni nanay na kutsara dahil sa sinabi niya. Itigil mo na yung pambababae mo, ha? Abay, kulang na lang gawin mong kobre kama yung mga koleksyon mo ng panty. Sa so, dami ng mga yun. Iiling-iling na lang kami ni nanay at ang iba ko pang mga kapatid pero si Mia na siyang bunso namin ni tawa ng tawa. Alam mo nai, pabayaan nyo na si kuya, mahilig eh. Kapag nagka-steady, edi tapon sa dagat, ganun lang na kasimple. Naku, ikaw Mia, isa ka pa din. Kapag nalaman ko naglalandi-landi ka, kukurting kita sa singit. Sabi ni nanay habang tinuturo-turo pa ang tinidor na hawak nito. Naku nai, imposible yan. Ayaw magpalandi ng gusto kong landiin eh. Lahat naman kami na laki ang mga mata sa sinabi niya. At walang ano-ano eh. -ano Binatukan siya ni Aaron, nakatabi lang nito. Kung kasing bait ni Gerald yan, pwede pa. Hanap ka na ng ganun, so susuportahan pa kita. Sumangayon naman silang lahat sa sinabi ni Aaron, habang si Mia ay bubulong-bulong lang. Halatang hindi sangayon dahil nakasimangot. Naging masaya ang agahan. Matapos ang agahan ay nagkanya-kanya na ang lahat, nang lakad at kami nga ni Kieron ay nagsimula ng bumiyahe pabalik ng metro. The drive took for few hours. Nakakapagod. Pangalawang beses ko na nagdrive nag-drive nang malayot masasabi kong nag improve talaga ako. Mahirap pa mag-isang mag-drive pero mas natuto naman ako kasi wala akong ibang maasang iba kung hindi ako lang. Pagdating namin ng metro, diniretso ko muna si Kieron kay Gerald. Gusto ko muna makausap si Nathan na kaming dalawa lang. Nang maihatid ko si Kieran ay saka ako tumulak papuntang bahay. Kinakabahan ako. Halo-halong emosyon. Paano kung ayaw niya na? Paano kung narealize niya hindi niya na ako mahal? Paano kung yung halos mahigit na isang buwan kong paglayo sa kanya ay nakahanap na siya ng iba? Don't blame for being so negative. Hindi ko lang talaga maiwasan. After almost an hour of driving, nakarating na rin ako sa bahay. Surprisingly, the gate is open. Pagka-park ko na sa sakyan ay agad kong bumaba at sinaradong gate. Nang masiguro ko na nakalakang gate ay pumasok na ako sa bahay. Ang bahay ay nakakagulat na malinis at maayos. Inaasahan kong ilang bote ng alak o mga hindi maayos na bagay ngunit ito'y ganap na naiiba. Sabi kasi nila Jack and Gerald, wala raw tigil sa pag-inom si Nathan since I ditch him. Kaya nakakapagtakang ganito kalinis ang bahay. Nathan, tawag ko sa kanya. Pumunta ako sa kusina pero hindi ko siya nakita doon. Pumunta na rin ako sa garden pero wala siya. Nagsimulang gumapang sa loob ko ang takot. May nangyari bang masama? Umalis na ba siya? Nathan, nasan ka? Umakit ako sa hagdan at tumakbo ng mabilis papunta sa kwarto namin. Binuksan ko pero hindi ko rin siya nakita doon. Tinignan kong banyo tang walk-in closet pero wala din siya. Hanggang sa nahagip ng mga mata ko ang ilang bagahin na nakalagay sa sulok ng walk-in closet. Napansin kong ilang espasyo sa walk-in closet na parang may kinuhang damit mula dito. Diyos ko! Mangyaring sabihin sa akin na ang aking mga iniisip ay mali. Lumabas ako ng kwarto at dumiretso sa kabilang kwarto. Alam kong hindi pa siya umaalis at baka nandun na siya. Sa kwarto ni Angela. Huminto ako sa harap ng pinto ni Angela. Sobrang bilis ang tibok ng puso ko. Kung dahil ba sa nervyos o anticipation, ewan ko talaga. Ang alam ko lang gusto kong makita si Nita at hindi ko alam ang gagawin ko kung hindi ko pa siya makikita. Pinihit kong knob at marahang binuksan ang pinto. Pumasok ako sa kwarto tamang nga akot nandito si Nita. Nakita ko siyang payapang natutulog sa kama. Yakap-yakap nitong human size pillow ni Angela. Naglakad ako papunta sa kanya at dahan-dahan ako umupo sa gilid niya. Mukha siyang pagod na pagod. Medyo mahabang buhok niya at tumutubo ng mga tuod. Halatang pumayat siya kumpara noong huli ko siyang nakita. May namumungluha luha pa sa magkabilang gilid ng mata niya. Tila nakatulugan pa niya ang pag-iyak. Nagiinit ang mata ko. Ang makita siyang ganito ay nasasaktan ako ng sobra. Ito ang pag-ibig ng aking buhay. Maaring nakaramdam ako ng galit dahil sa sakit na ginawa niya sa akin pero ang pagmamahal ko sa kanya ay ganun pa rin. Iniisip ko pa nga na mas mahal ko na siya ngayon. Matapos ang lahat ng sakit at hirap na naranasan namin, it just strengthened the love that we have for each other. Hinawakan kong mukha niya habang tinatakpan ang kabilang kamay kong bibig ko na pilit na tumatahimik sa pagitan ng malalim na paghinga. Sinuklay ko ng daliri ang buhok niya. Parehas lang sila ni Kieron. Mas magre-relax sila kapag may naglalaro sa buhok nila. Pinagpatuloy ko yun ng ilang minuto nang gumalaw siya. Minulat niyang kanyang mga mata at halatang gulat na gulat siya nang makita niya ako sa tabi niya. Ariana? Ngumiti ako at nagpa siyang humiga sa tabi niya. Pinatong kong ulo ko sa ibabaw ng dibdim niya, gaya ng ginagawa ko dati. God, namis ko na maging close sa kanya ng ganito. Namis kong pabango niya. Namis kong mga braso niyang nakapulupot sa akin. And I miss his kiss on my lips, his every touch, the warmth that I can't feel with any other man. Ariana, sabi niya, baka isipin niya na hindi ako totoo, but I am. Handa ako magsimula ulit ng buhay kasama niya. Naramdaman ko na pabuntong hining siya. Hindi ko mapigilang umiti sa reaksyon niya. Are you for real? Or this is just another dream? I chuckled. Inangat ko ng konting ulo ko tinignan ng gulat niyang mukha. Mukhang hindi niya talaga inaasahan ang pagdating ko. Hinawakan niya mukha ko at namulang mga mata niya. Mas lalo siyang umiyak nang umiti ako sa kanya at hinawakan ng kamay niya sa mukha ko. Tell me, you're real. Tumango ako, hindi ko mahanap ang mga salitang sasabihin. God, kung panaginip ito please, ayoko na magising, ayoko na. At para putulin siya ay hinalikan ko siya. Gusto kong burahin ang mga negative thoughts sa isip niya. Gusto kong malaman niya na nandito ako handang magsimula ulit ng bagong buhay kasama siya. Gusto kong maramdaman niya na kanya ako simula noon hanggang ngayon at maging bukas. Gusto kong malaman niya na handa ako makipagsapalaran ulit. At higit sa lahat, gusto kong malaman niya na napatawad ko na siya. Naramdaman kong tumutugon siya sa mga halik ko. Naramdaman kong kanyang pagmamahal, pagsinta at pananabik na dumadating ang sandaling ito. Hindi nagtagal ay tinapos na namin ang halikan. Nagkatitigan kaming dalawa pero this time, ngiti-ngiti. Natatakot pa rin ako. Panimula ko. Natatakot pa rin ako sa sakit na maaring maulit ko. Pero mas natatakot ako na baka hindi na ulit ako magkaroon ng ganitong pagkakataon. Natatakot ako na baka hindi na kita mahalikan. At ako, Natatakot ako na baka hindi na kita mahalin ulit. Nathan, hindi ko kaya yun. Mas gugustuhin ko pang masaktan kasama ka. Totoo naman. This may sound stupid for others but natutunan ko na sa tuwing nagmamahal tayo binubuksan natin ang ating mga puso at kapag binuksan natin ang ating mga puso imposibleng hindi tayo masaktan. Ang pag-ibig at sakit ay hindi mapag-ihiwalay at handa akong sumugal ulit dahil mahal ko siya. I love him so much. Ariana, hindi ko may papangako na hindi na kita masasaktan pa. Magiging mahirap ito. Alam kong siyak na marami tayong haharaping problema along the way. Pero tulad mo, wala kong pakialam kung haharapin ko mga problema ngayon. Dahil alam kong kasama kita at nandito ka sa piling ko. At kung natatakot ka na hindi na kita mahal, Ariana, mas natatakot ako na hindi ka na maniwalang mahal kita. Dahil mahal kita at hindi ako magsasawang mahalin ka. Hindi ko na napigilan ang umiyak sa mga sinabi niya. I can feel that he loves me so much, but his eyes, I can feel that he wants to say something more. Ma may kailangan ba akong malaman? Nasabi niya naman na mahal niya ako at gusto niya akong makasama, pero bakit ibang nararamdaman ko? Ariana, for now, I need to live. But, akala ko ba gusto mo akong makasama? E, hindi ko maintindihan. He said he wants to be with me and he loves me. Pero bakit? Of course, I do. Pero Riana, pagalingin muna natin ang ating mga puso. kompletuhin natin ang ating sarili bago natin ibahagi ang buhay natin sa isa't isa. Tumutulo ang mga luha, naninikip ang puso ko sa sakit. Aalis ako. Manatili ka sa bahay na to kasama si Nakira at Chloe kung gusto mo. I will allow you to heal your pain and grow on your own. At gagawin ko rin 'yon. Pinanasan niya ang luha ko at marahan akong hinalikan. Masakit isipin na kailangan naming maghiwalay muna. Pero tama siya. Parehas kami nasaktan at kung di namin palalakasin ang aming sarili, para namin matutulungan ang bawat isa. I won't ask you to stay in love with me. Pero yon ang gusto kong gawin mo. Tandaan mo, lalayo ako, di para makalimutan ka. I will leave so I can love you more. Ariana's POV Mommy, bilisan mo mag-drive. Antok na ako. Reklamo ni Kayron. He is sitting at the backseat with Chloe. Galing kasi kami ng Tarlac. I attended a meeting there. Employed na rin kasi ako doon, but now, I'm already an online teacher. Kaya kahit nakatira na kami ulit sa metro, tuloy pa rin ang pagtatrabaho ko. I prefer online teaching kaysa ibang trabaho. Buti kasi sa trabahong to, nasa bahay lang ako at awa kong oras ko. Konting tiis na lang anak, malapit na tayo. Chloe, if you're hungry, may burger pa dyan. Hindi na, mommy. Sa bahay na lang ako kakain. Maraming pagkain dun mamaya. Aray! Kayron, anong ginawa mo sa kapatid mo? I looked at the mirror at nakita ko, hinimas-himas ni Chloe ang ulo niya. Ang daldal eh. Chloe hissed and pouted. Di naman sinasadya eh. Sorry na. Kumunot ang noo ko. Anak, wala ka namang kasalanan. Why do you have to say sorry? Believe me, mom. She almost did something bad. Ay, Ewan ko sa inyo. Pinabayaan ko na lamang sila and continued driving. For the past three years, kaming tatlo lang ang magkakasama. Pinakausapan ko si Carissa na sa akin na lang si Chloe tumira, lalo na nung magkaroon na ito ng asawa. Chloe resembles to Angela in so many ways. Kaya kapag kasama ko si Chloe, parang kasama ko na rin si Angela. Naging sobrang close na rin si Kieron at Chloe, kahit na sobrang magkaibang ugali. Kieran is obviously the silent boy and Chloe is the ever bubbly girl. Pero halos hindi mo sila mapaghiwalay. Ewan ko nga kung paano sila nagkakasundo eh. Well, kay Nathan naman, three years ago, he went to Canada and practiced his profession there. Nakakatawa na kahit magkalayo kami, hindi na puto lang communication naming dalawa. We may be miles and miles away, pero sobrang dalas naman ang pag-uusap namin. However, for almost one month now, nakapagtatakang sobrang dalingan ng tumawag. At ngayon ngayon mag-iisang linggo na itong hindi nagpaparamdam. I still sent him messages but I did not get any reply from him. Minsan tuloy hindi ko maiwasang mag-isip negatively. May naikwento kasi siyang kapitbahay nila doon na lagi raw nagpapapansin sa kanya and it was seconded by his sister. Tapos nung isang araw, bumisita si Aaron, Carissa at Mia sa bahay. Ayun, naikwento ko sa kanila na madalang tumawag si Nathan. Ang masama, Sinabihan ba naman ako na baka nagkagusto na si Nathan doon sa kapitbahay niya? Nainis tuloy ako at lalo ako nakaramdam ng selos. At mas nakakaasar kasi kung nakasimangot na ako sa kanila ko tinawanan para silang mga timang. After a few minutes, nakarating na kami sa bahay. Oh, baba na. Mauna na kayo sa loob. Kayron itong susi. Inabot ko ang susi kay Kayron. Tsaka ako isa-isang kinuha ang mga bag sa backseat. Na makuha ko na ang mga bag saka ako sumunod sa kanila pero nakakapagtaka na hindi pa binubuksan ni Keron ang pinto. Bakit? Can't you open it, son? Eh, hindi ko kaya. Napalitan na yata ang doorknob. Agad na pumasok ang takot sa puso ko. Paano maiibang doorknob? Hindi ko naman to pinalitan or pinapalitan. Binaba akong hawak ang mga bag saka kinuhang susi kay Keron and then tried to open it again. At para ko nabunutan ng tinik na mabuksan ko ang pinto. Pwede naman, anak. Maka nagkamali ka lang ng pasok. Nagkibit balikat lang to samantalang si Chloe humahagik-hik sa gilid. Binuksan ko ng gusto ang pinto pero nagulat ako na may naramdaman ako nag-spray sa mukha ko. Kairon? Klo- Two people standing at the back of Kairon and Chloe as I felt someone held before everything went black. Ilang oras daw ba epekto ng spray? Bakit di ba siya nagigising? I heard someone whispered. Maya-maya pa'y nakarinig ako ng mga kaluskos at yabag. I think we are inside a room. Ilang beses ko rin kasing narinig ang pagbukas at sara ng pinto. I can't see anything. Nakapiring ang mata ko at nakatali ang aking dalawang kamay na magkasama. Alam ko hindi ako hubad dahil naramdaman ko pa ang damit ko. Yun nga lang nakahiga ako sa isang malambot na kama. Nakapagtataka nga kasi parang may pamilyar na amoy akong naaamoy. Kanina ko pa pinipilit na isipin kung saan ko na yon pero wala talaga. Kapag hindi pa nagising yan, lagot na tayo. Para narinig ko na rin ang boses na iyon pero masyado itong mahina para ma-recognize ko kung sino. I moved a little. Kailangan ko ring malaman kung nasaan ako. Nag-aanal ako sa mga bata. Paano kung may nangyari na sa kanila? Oh, gising ka na pala. Tara na. I heard footsteps towards my direction. Naramdaman ko rin ang paghawak ng dalawang tao sa braso ko. Teka, saan nyo ko dadalhin? Wala sa kanilang sumagot. Narinig ko pa ang pagbukas ng pinto. They guided me to walk. Pirit kong tinatanggal ang mga kamay nila na nakahawak sa braso ko. Natatakot ako. Paano ko may gawin sa ng masama sa akin at nasa ng mga anak ko? Hindi ko mapapatawad ng sarili ko kung may mangyayaring masama sa kanila. Bakit niya ba ginagawa ito? Maawa kayo sa amin? Nasaan ang mga anak ko? Nanginig ang katawan ko at hindi ko mapigilan. Takot na takot ako. Pero tumawa lang sila na parang tuwang-tuwa sila sa mga nangyayari. Then, naramdaman ko ang pababa na kami ng hagdan. Nang makarating kami sa dulo, muli kami naglakad pa kanan. Ngayon ko lang din na-realize na iba pala ang damit na suot ko. Ramdam ko ang lilay ng damit ko sa ibabaw ng tuhod ko. Medyo nahihirapan din ako maglakad dahil hindi nakakatulong ang panginig ko sa pagsuot ko ng sapatos at may mataas na takong. Makalipas pang ilang sandali, naramdaman kong malamig na hangin na dumampi sa aking balat. Oh my God, nasa labas kami. Sa nila ako dadalhin. Walang ano-ano, tumigil kami and finally, they let me go. They also untied my hands. Take off your blinds later. I heard the other person say na parang iniipit ang boses. Pagkatapos noon narinig ko pa ang pagtakbo nila papalayo. Nakanginig pa rin ako. Dito ba nila ako babarilin? Will they kill me just like Jose Rizal? Para na mga anak ko. Si Chloe, nandyan pa rin si Carissa. Pero hindi na magkakaroon ng nanay si Kayron. Buti may tatay pa siya. At baka magpakasalulat si Nathan. But heck, hindi ako papayag doon. Buti may tatay pa siya. Hindi ako po pwedeng mamatay. Papalakihin ko pa si Kayron. Mahihintay ko pa siyang mag-asawa. Magkakaapo pa ako, tigit sa lahat. Babalik pa si Nathan. Babalik niya pa. Nagulat ako nang pumainan lang ang awit sa buong lugar. Ito ay malinaw na isang kanta tungkol sa dalawang taong nagmamahalan. Dahan-dahan ko tinanggal ang blinds ko. Alam ko, ramdam ko. Walang ibang makakapagpatibok ng puso ko ng ganito. Maliban sa taong sumalo sa puso ko nung nahulog ako, halos dimang-dimang taon na nakakaraan pa ako ng limang beses para ayusin ang paningin ko sa paligid at may nakita kong multimedia sa harapan ko. Dumabas si Carissa mula sa kung saan at gumiti sa akin. You deserve to be happy. Tapos binigay niya yung red rose na hawak niya. May mga luhang lumalabas sa mata ko. Oo, inaamin ko na. Kahit sa loob ng pitong taon na malayo sa isa't isa, hindi ko na ibigay ang puso ko sa kahit kanino maliban sa kanya. Oh, mahal ka raw niya. Swerte talaga niya. I looked at the back and saw Gerald standing there. He sounded angry but I know better. He always wants the best for me. He walked towards me and gave a stem of red rose too. Buong kakaha ang haba ng hair mo. There is Glenda smiling widely at me. Hindi ko alam na may ganito. She chuckled a bit. Siyempre, ang daming alam ng asawa mo. O eto, rose mo. I accepted and then she turned around. Nakita ko si Jack na naglalakad papunta sa akin at nung malapit na siya sa akin, niyakap niya ako na mahigpit. Huwag ka nang umiyak. Simula ngayon, hindi ka na malulungkot. Hinalikan niya ang noo ko at inabot sa akin ang rosas. Tingnan mo kung ano nagagawa ng pagpapatawad, sabi ni Karil. Yeah, thanks Karil. Tumango si Karil at gumiti din. Pinunasan niya ang luha ko. These tears are tears of joy. Be happy, always. Tumango ako at binigay niya sa akin ang tangkay ng rosas na hawak niya. Basahin mong mabuti ang mga slide. Sabi niya at iniwan ako. Numiti ako. Tama siya. Na magkahiwalay kami, nahanap ko ang sarili kong haliga. Hindi ako isang basta-basta lang na may bahay. Sa kabila ng sakit at pag ko, natuto ako maging matapang. Natuto akong harapin ang buhay na hindi natatakot at hindi sumusuko. Sa katunayan, ito ay isang eye-opener para sa akin. The fact that you are the first and only person I've ever loved and the first person who ever truly loved me? Binaling kong tingin ko sa left side. Nakita ko siya nakatayo doon kasama sina Kayron at Chloe. May hawak na bouquet ng red roses si Chloe at may hawak naman si Kayron sa kamay. Nathan? Ariana. Tawag sa akin ni Nathan. Mahal kita na napagtanto kong ikaw ang tunay kong soulmate and we are destined for each other. I wipe my tears away. I know. Sa kabila ng mga nangyari, it's always him that I wanted. I may have thought of marrying Gerald, pero kahit kailan, hindi ko naramdaman ang sayang naramdaman ko noong unang binanggit ni Nathan ng pagpapakasal 15 years ago. Aryana, can you do me a favor? Tanong ni Nathan habang naglalakad sila papunta sa akin. Anong favor? Ngumiti siya. Binigay ni Chloe ang bouquet of roses na hawak niya at may binigay naman si Kieran kay Nathan at napagtanto ko kung anong maaari. Oh my God! I gasp. Can you give me a reason to love you more? Hindi ko na alam ang iisipin ko. Sobrang saya ang nararamdaman ko. After all these years, akala ko hindi ko na mararamdaman yung ganitong saya. Lumuhod siya at narinig kong maraming nag-cheer sa kanya. Tapos may binuksan siyang pulang box at doon ko nakita ang isang sing-sing. Nathan? Hindi ko mahanap ang salitang sasabihin. Itong kaligayahan sa loob ko ay nagpapabaliw sa akin. Can you make Nathan Galvez complete by marrying me again? Mom, say yes na! Say yes! Say yes! Chloe said. Silunda naman to ng mga taong nasa paligid namin na hanggang ngayon hindi ko pa nakikita dahil totoong ang spotlight sa aming apat. I looked at Kayron and he smiled a little. Go on, Mom. I've been hoping to have a complete family. His words deeply etched into my heart. Nakita ko pa ang luhang lumalabas sa mga mata niya. Na kahit anong tago niya sa akin, nakita ko pa rin. I closed my eyes. Walang masama kung pipiliin kong maging masaya. Walang masama kung bibigyan ko ng kompletong pamilya ang mga anak ko. Walang masama kung susugal na naman ako. You have known me so much now. I have good sides and bad sides too, pero minahal mo ko. Mahal mo ko na handa mong ibigay ang buhay para lang sa akin. Napatingin ako sa kanya at tinawakan ang mukha niya. Now, sino ba naman ako para sabihin hindi sa'yo? Napangiti ako ng malapad na makita ko kung paano nandaki ang mga mata niya sa gulat. Ibig sabihin, Oo, Nathan, papakasalan kita ulit, sabi ko. Narinig kong naghiyawan at nagpalakpakan na ng lahat ng tao sa paligid namin sa tuwa. Sinuot ni Nathan ang singsing sa daliri ko. Nagtatalon din sa tuwa sina Chloe at karon. At ito ang unang pagkakataon na nakita ko si Skaron. Sobrang aktibo at masaya. Tumayo si Nathan at tinawakan ng mukha ko. Salamat sa pagpapatawad at pagtanggap sa akin ulit. Mahal kita. Umiling ako. Ang lahat ng sakit na iyon, matagal nang nakalimutan. Nakapagpatawad na ako and I feel better now. I love you. That's all that matters. Ngumiti siya sa akin at hinilikan ang tungki ng ilong ko. I am giving you my all, baby. Handa ka na bang ibigay sa akin ng lahat? I've been yours 15 years ago. Walang nagbago. I am all yours. And to seal everything, ibigay niya sa akin. Yung halik na nagpapakilo sa puso at karaluwa ko dati. Ngayon at magpakailanman. Shit, Nathan! Kapag wala ka pa rin dito in 30 minutes, hindi mo na kami makikita ng mga anak mo. Sigaw ko sa telepono. Past 7pm na kasi pero wala pa siya dito sa bahay. Samantala hanggang 5pm lamang siya sa klinik niya. Relax, sweetheart. Ayan ka na naman. Huwag ka nang masyadong nagsisigaw. Baka nakakalimutan mo, buntis ka. Ngayong 3 months pregnant ako, mas lalo kong naramdaman ang insecurity sa katawan. Palagi akong natatakot na baka pangit na ako at makahanap siya na mas maganda sa akin. I am scared to experience the same thing again. Kapag nangyari ulit yon, hindi ko na talaga alam. Baka mabaliw na lamang ako. I heard him sigh on the other line. Baby, kung pwede lang nakatabi kita lagi at isama ka sa lahat ng lakad ko, ginawa ko na. Kaso ikaw itong nagpapaalis sa akin na lang sabi mo, ayaw mo sa amay ko. Unti-unti kong naramdaman ang mga luha sa pisngi ko. I suddenly felt guilty this past few weeks, I've been so moody. And I really hate his smell. Kaya lagi kong sinasabi na huwag siyang lalapit sa akin. Hindi na nga rin siya tumatabi sa akin sa pagtulog dahil itinutula ko na lamang siya. Oh, umiiyak ka na naman. Stress is not good for you and for our baby. Pilit kong tinitiginan ng pag-iyak pero lalo lang akong naiyak sa sinabi niya. Kahit kasi minsan na masobra na ako sa kasungitan, never niya akong sinigawan or kinontra. I'm sorry. Ito ang isang bagay na hindi ko na laging ginagawa. Kahit na alam ko na ako ang may kasalanan, ay masyadong mataas pa rin ang pride ko. Masya pa ang nagsasorry kahit hindi yan naman kasalanan. Um, I'm sorry too, baby. Pinuntahan kasi ako ni Gerald dito sa klinik. May pinag-usapan lang kami. Bakit? Anong ginawa niya dyan? Mula nang bumalik si Nathan, naging parang mag-best friend na ang dalawa. Lagi silang nag-uusap at nagiinuman. Minsan nga binibiro ko na baka sila ang may relasyon. Wala na, nakaalis na. Pinuntahan niya si Mia. Ha? Bakit? Mamaya na ang tanong, Mommy. Paalis na ako. Aangal pa sana ako kaso pinutol niya na ang tawag. Siguro mag-drive na iyon at magmamadali na rin. What? Keren pa sila nagkaroon ng relasyon? Sigaw ko nang marinig ko ang sinabi ni Nathan. Hindi ko akalain na magagawa yun na Gerald. Ang masakit sa kapatid ko pa. Masyado ako nagtiwala sa kanya, kaya ay pinagkatiwala ko ang kapatid ko sa kanya. Calm down, babe. Hayaan mo silang ayusin ang problema nila. Kaya na nila yun. Pilit niya akong pinapakalma. How can I calm down? Kapatid ko ang sangkot dito. And Gerald too. Sa ating lahat, ikaw ang mas nakakakilala sa kanya. You know how responsible he is? Tila na himas-masa naman ako sa sinabi niya. Pero sana nga lang gawin niya ang tama. Dahil kung hindi, kakalimutan ko na siya. At ayokong mangyari yon. Higit akong masasaktan. Dahil kung hindi malaki ang naitulong sa akin ni Gerald, sana lang talaga maayos na nila ang problema nila. Kumain ka na ba? Tanong ko sa kanya at sumili ang ite sa kanya mga labi. Akala ko hindi mo ako tatanungin. Tumawa siya. Kain na ako, babe. Tumayo siya at saka ko hinila. Pero nagtaka ako na hindi naman siya humakbang papuntang kusina, kundi paakit naman ang hagdanan. Han, akala ko kakain ka. Tumigil ako pero hinila niya lang ako ulit. Oo nga, kakain nga. Ngumiti pa ito sa akin at komendad. Eh, wala sa taas ang kusina. Tumawa siya. Tsaka ko hinarap ng tuluyan na naming maakyat ang second floor. Iba naman kasi ang gusto kong kainin. Wala ang mga bata kaya free tayo. Kumunot ang noo ko. Lalo pa nang umiti na naman siya na nakakaloko. Hanggang sa unti-unti kong naintindihan ang gusto niyang mangyari. For crying out loud, he wants to do it. Nathan, I'm pregnant. Tumaas ang kilay niya sa akin. And so, you're a nurse. Alam mong okay lang yon, kahit pabuntis. Yung iba nga walong buwan na, ginagawa pa nila. But, nagbago biglang ekspresyon na mukha niya. He suddenly looked sad. It has been a while since we did it dahil nga ayoko ng amoy niya. Sa katunayan, ito na ang pinakamatagal na pagkakadikit namin at alam kong baka nga gustong-gusto niya na itong gawin. Nagbaba siya ng tingin, saka ito tumalikod sa akin. Okay, I got it. I'm sorry. Hindi na kita pipilitin naglakad to papalayo sa akin, tsaka dumiretso sa kwarto namin. Ano na naman ba tong nagawa ko? Ang dami kong pagkukulang sa kanya, pero sana naman tong nagsisori? I feel so guilty and I really have to be very thankful dahil naging matsaga at maunawain siya sa akin. Sinundan ko siya sa kwarto at naabutan ko siya papasok ng banyo. Nakala ko hindi niya na ako papansinin pero ngumiti pa rin to sa akin. Ligo lang ako baby. Dito ako matutulog, ha? Miss na katabi, eh. Alam ko. Ramdam ko na kahit nakangiti siya sa akin, may tampo pa rin siya sa akin. Tumango ako sa kanya, tsaka naman siya tuluyang pumasok na sa banyo. Umupo ako sa kama at na ng pinto ng banyo. Napabuntong hininga ako ng malakas. Alam ko, napakaraming beses siyang nabigo at nasaktan at hindi siya nagreklamo dahil lang sa pinaparusahan pa rin niya ang sarili niya sa ginawa niya noon. Matagal na yon, nakamove on na ako and when I think about it now ay hindi na ako nasasaktan. Instead, I even smile because if that did not happen, ay walang Chloe sa buhay namin ngayon. Of course, I still feel sad for my Angela but I guess, nang babae man o hindi si Nathan, mawawala pa rin sa amin si Angela dahil nga sa tatay ng ex ko. May dapat akong gawin para sa kanya. Marami na siyang nagawa para sa akin. And it's about time to make him feel so loved again. Lumabas ng banyo si Nathan. Matapos siyang maligo. Ilang minuto lang naman siyang naligo. Pero nagtaka siya. Nang paglabas niya, tanging lampshade na lang ang nakasindi. At nakahiga na si Ariana. Sa totoo lang, miss na miss niya lang asawa. Matagal-tagal na rin mula na magkatabi sila sa higaan at magkwentuhan bago matulog. Na makabalik kasi sila mula ng isang buwan na honeymoon, di na ulit sila nagtabi dahil nagsimula na ang mga kakaibang ugali ng asawa dahil nga buntis ito at naiintindihan niya naman. Kaya lang, hindi niya pa rin maiwasan na makaramdam ng pangungulila, lalo pat napakatagal nilang naghiwalay at ngayon nga ay okay na sila at ganito naman ang nangyari. Na makapagbis na siya at saka ito dahandang humiga sa kama at pumailalim sa kama nakatagilid sa kanya ang kabiyak, kaya naman hinapit niya ito papalapit sa kanya. What the... No cursing, honey. Our baby might hear you. Labis ang pagkagulat ni Nathan sa asawa na makapa niya itong walang kahit anong saplot mariban sa panty at bra nito. Para siyang natuod sa pagkakahiga, lalo pa nga nang humarap si Ariana at ginawad sa kanya ang ngiti na naging dahilan ng pagkakahulog at pagkahumaling niya sa kanya mula sa una nilang pagkakakilala. Ariana? Yes? Hmm. Lalo pang dedikit ni Ariana ang katawan niya kay Nathan. Naratang nilukuban na ng pagnanasa, pagsamba, at init ang pagmamahal para sa nag babae na nagmamayari na ng pagnanasa ng kanyang puso't isipan. Akala ko ayaw mo. I never said that. Nagsimulang gumalaw ang mga kamay ni Ariana, papuntang dibdib ng asawa at marahang hinaplos ang dibdib pababa. Di pa rin alam ni Nathan ang gagawin kaya naman tumigil si Ariana at tumingin kay Nathan. Ano? Hindi ka pa ba gagalaw? Sabihin mo na lang para bawiin ko. Napatigil siya sa pagkagulat ngunit napasinghap ng maramdaman niya ang paghinga ng asawa niya sa kanyang leeg habang ang kanyang kamay pumipisil-pisil pa sa kanyang dibdib. Did you eat a lot? Tanong niya habang nakasubsob pa rin ang kanyang muka sa kanyang leg habang hinahalik-halikan to at bahagyang sinisip-sip. Tumangon naman si Ariana kahit na nga sa totoo lang hindi niya na naiintindihan ang sinabi ng asawa dahil sa kakaibang sensasyon na nararamdaman dahil sa ginagawa ng kabiyak. God because we will make love the whole night, baby. The whole night. At walang ano-ano Hinalikan niya si Ariana sa bibig ng buong pagmamahal at pagsamba na siya namang tinugon ni Ariana. Siguro nga kulang pang isang gabi para dito. kon sa bagay, kailan ba naging sapata isang gabi sa dalawang taong nag-iibigan? Kuya k bakit ka ba nang alam na cellphone ko? Sigaw ni Princess. Ang bunso namin ni Nathan. Nagtatakbo siya papunta sa kuya niya na parang walang pakialam at patuloy lang na kumakain habang nag-aaral. Pero nung nakalapit na siya, sinamaan niya ito ng tingin. I will always meddle on your affairs. Wala ka pa sa university pero napakarami mo ng boyfriend. You are just 16 years old for God's sake. Hindi pa rin natanggal ang galit sa mukha ni Princess. Tumingin siya sa akin at mukhang kumukuha ng simpatya. Lagi siyang ganon. Kapag hinihigpatan na siya ng kuya niya, ay sa akin lumalapit. I sighed. keron anak, what did you do to her? Drop it, mom. I just did the right thing. Kung hindi ako magigipit sa kanya, hindi titigil ang pagiging playgirl niyan. I am not a playgirl. Wala nga akong boyfriend eh. Deped sa pa Princess. Walang boyfriend? Pero nag-send ka ng happy monthsary sa sa 15 na lalaki? Group text pa yon. What? Sabay-sabay kaming napalingon sa pintuan at nakita namin doon si Nathan kasama si Chloe. Patay! Bulong ni Princess. Patay ka talaga! Dagdag pa ni Kieron at saka nagpatuloy sa pagkain habang nagbabasa. Good evening, Mom. Bati ni Chloe at saka humalik sa akin. Sumunod naman si Nathan. Finish your meals first. Before studying, Kieron. Ani at saka humalik sa aking mga labi. Twenty years have already passed, but his kisses still excites me. Ahem! Daddy, my innocent eyes. Untag ni Princess. Nathan ended the kiss short after and faced Princess. You, young lady, ano yung narinig ko kanina sa kuya mo? What did I tell you? You won't have a boyfriend not until you finish university? Nathan, come down. Alam mo naman ng mga kabataan ngayon? Curious lang. And curiosity leads to early pregnancy. Hindi e, ako papayag dyan. Kay Chloe nga, nag na, nagtatrabaho na as a nurse. Hinihigpitan ko pa. Siya pa kaya? Pagpuputol niya sa sinasabi ko. Kaya, tininig ko na lang ang bibig ko. Takot siya sa sarili niyang multo eh. Hayaan ko na lang. Though, nanatili siyang tapat mula nung kami ay nagkasundo. Takot pa rin siyang mabaling ang karma sa anak namin ng mga babae. Kaya sobrang higpit niya. Chloe did not even experience to get courted. Lahat takot lumapit. Pagsamahin mo ba naman si Nathan at Aaron sa pagbabantay? E eh, di talagang wala na? Hindi na ako magtataka kung tumandaman siyang dalaga. Huwag naman sana. Dad, wala akong boyfriend. Kapag magboyfriend boyfriend na ako, ikaw ang una makakaalam. Enough! Hindi ka magbo-boyfriend hagat hindi ko sinasabi. Tandaan mo yan. Pigil na sabi ni Nathan. Napanguso na lang si Princess at saka ang sa tabi ni Chloe at nakipagkwentuhan sa kuya Kieran niya hindi na naubunok sa ng cellphone niya. Ngunit alam niyang, alam ko hindi niya tatantara ng kuya niya. Kaya napaakit siya sa kwarto ng daddy nila. Hindi ko alam kung saan siya nagmana sa kakulitan. Si Chloe naman nagbago. Mula ng 15 years old na siya. Naging tutok siya sa pag-aaral at nagseryoso niya. Princess is so much different. Si Kayron lamang ang hindi nagbago. He is still grumpy, but it was surprising that he became interested with modeling and acting. At the age of 23, he is already a famous actor. Sikat na sikat siya na ultimo pag-aaral niya ng law. Kailangan niyang itago para hindi siya pagkagulohan ng mga fans niya. Minsan nga kapag lumalabas kaming dalawa, todo iwas pa kami sa mga tao. Kamusta ang pag-aaral mo anak? Tanong ni Nathan habang kumakain. It's okay daddy, sa sked ako nahihirapan. May exam ako next week pero may shooting kami. Pinapaayos ko nga kay Tita Ami eh. Just don't stress yourself too much. You don't need to prove yourself to anyone, anak. Matigas pang sabi ni Nathan. May kung anong kumistap sa mga mata ni Kayron, pero mabilis din tong nawala. He nodded, but I knew better. Alam na alam ko kung bakit niya pinapagod ang sarili niya. Hindi may kakaila ang kanyang nakakuyom ng mga kamay na ginagawa niya ito para sa isang tao. Sige, kayo nang bahala dito. Tumayo kami. Chloe, matulog ka na ng maaga. Anak, maaga pa kayo bukas. You so tired and stressed. Inaplos ko ang kanyang muka. Ngumiti siya pero lalo lang ako nag-alala dahil hindi ko nakikita ng ang kanyang mga mata. Matagal na panahon na since the last time I saw her smile genuinely. Matutulog na po ako agad, Mommy. May pag-uusapan lang kami ni Kuya. Tumangu ako kahit na sa loob ko gusto ko siyang makausap pa. Sinundan ko sa Nathan sa aming kwarto. He was already in the bathroom when I entered our room. Ilang taon na lang ay magre-retire na rin siya sa pagdodoktor. We have planned on traveling around the world. We plan on spending time with each other more. Yung kami lang, wala ang mga bata. Pero paano namin yun magagawa kung ganito ang nangyayari sa aming mga anak? We cannot just leave them. Lalo na ngayon na alam ko nagsisimula na nilang maranasan ang sakit ng umibig at masaktan. Nathan woke me up from the trance. Ano ang iniisip mo? Tanong niya at saka hinila ko para tabi kaming nakahiga sa kama. He spun me. His fingers played with my fingers. Ang mga bata lang ang iniisip ko. Nag-aaral ako. I think I will never be ready to let them live alone. Not when I can see them hurting. I heard Nathan chuckle a bit. To get hurt is normal. But it is normal. Sa harap nila, istrikto ako. Sobrang protective pero maniwala ka. Ihanda ko ng sarili ko na makita silang umiiyak at mabigo. Nagulat ako sa sinabi niya. I thought you told me that you were afraid that karma might hit your children. Of course, I did say that. Sagot niya. But you see, they are also entitled for their own choices. Ang magagawa lamang natin para magkaroon sila ng magandang desisyon, palakihin natin sila ng maayos. Guide them. And I think we did well. You think so? Eh bakit nasasaktan sila? Don't you see Chloe's eyes and Kayron's? Hindi ka ba nababahala? Humarap ako sa kanya. He placed my head on his chest. Paano sila matututo kung hindi sila masasaktan? I am worried, alam mo yan? Pero alam kong nalapit sila sa atin kapag hindi na nila kaya ang sakit. At kapag nangyayon, alam mo kung anong kaya kong gawin para sa kanila. Magtiwala ka lang sa kanila, baby magtiwala na napalaki natin sila ng maayos. Hindi para iwasan ng mga pagsubok sa buhay, kundi para malampasan ang lahat ng hamon. Hindi ako makaimik matapos niyang sabihin yon. Tama siya. Bilang magulang, hindi natin laging mapaprotektahan ng mga anak natin. There will be a time that they will get hurt, but it's part of growing. Di rin natin pwedeng diktahan sila sa lahat ng gagawin nila. Everyone is entitled to choose what they want. Naiintindihan mo ba ang sitwasyon, baby? Ngumiti ako at yumakap palapit sa kanya. I muffled yes at lalo niya akong hinila palapit. Unti-unti naramdaman ko ang pagkaantok. I felt comfortable like how I always do every time Nathan encloses me with his arms. Wala talagang makapagpaparamdam sa akin ng ganito. In his arms, everything seems fine. Indeed, our heartaches led us to be better, especially to Nathan. I love you, Nathan. Bulong ko at humikab. Naramdaman ko hinalikan niya ang tuktok ng ulo ko. Mahal din kita, baby. Forever. Sa buhay, walang perpekto. Lahat tayo ipinanganak na makasalanan. man, lahat ng pagkakamali ay may tamang daan para itama. At sa dulo, doon natin mahahanap ang tunay na kaligayahan. Dito na po nagtatapos ang kwentong pag-ibig ni Ariana at Nathan. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta at sumubaybay. Muli, Magkita-kita po tayo sa susunod pa nating mga istorya.